Why do you want my ID? Now that you wanted identities, aiming at me like the enemy, killing me every day that I'll be looking at you. Why do you want it? You wanna grab it? Give me the nonsense, you better drop it. Tell me it's ridiculous, needed to beat the hooligan. Never wanna mess with him, thinking I am not listening. Why you thinking back when we know that you were lacking? Pulling out your ID so we can start the tracking. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. Beside me, there is no more fear, there is no more hiding. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. Just youthful and stupid. I can't get no usage of talk. It's smoke, feel like we fuck and we fight. By the end of the night, we'll be charged and overdone. So it's a hey, you're king of the youth. Tell me I'm right, I don't know what to do. Like, hey, yeah, kids will be fools. That's how we love, we're just living our truth. Like, hey, yeah, tell me what to do. I feel like I'm blind, I'm just looking for you. Looking for you. Feeling so lost in my disguise. Drop to my knees and pray and cry. How do I see through faded eyes? Who's gonna pick me up in time? There comes a time in almost everyone's life where you're just wondering, am I doing this right? And don't be stupid, keep on moving. If you forgot, then you're living your life. I know it's hard. Some days you feel alone and in the dark, unsure of who it is you really are, incapable of anything at all. So it's a hey, yeah, king of the youth. Tell me I'm right, I don't know what to do. Like, hey, yeah, kids will be fools.
that's how we love. We're just living our truth. Hey, yeah, tell me what to do. I feel like I'm blind, I'm just looking for you. Looking for you.
In the hood, no, we ain't had much, but we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights and the water running, but that's okay, cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. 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 Cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. In the hood, no, we ain't had much, but we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights and the water running, but that's okay, cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. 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 Sometimes in life, you gotta make something out of nothing. I made something out of nothing. Cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. Cause sometimes in life, you gotta make something out of it.
what you're fretting for. You knew that this was coming. Tried to fight it, but you denied it. No more slow starts, guys. No fucking slow starts. Com o time novo da Loud, acho que eles estão encaixando bem. Acho que eles podem fazer um desempenho bem bom no campeonato. E tem que ver o entrosamento entre os dois jogadores novos, né? O Ikaw e o Twix. E acho que eles vão se dar bem no jogo.
Eu acredito que essa partida foi muito boa da nossa parte. Bom, eu acredito que isso é o esperado, sabe? A Carmine Corp é um time muito bom também, um time europeu muito bem estruturado. E a gente acabou de vir um jogo contra a D&D que a gente estava atrás. Então eu acredito que nosso time está lidando muito bem com isso, de placar parecido ou atrás até. Conseguiu impor nosso jogo, sabe? A gente conseguiu colocar nosso ritmo, porque no último jogo foi meio complicado, porque estreia, né? A gente sempre tá um pouco mais nervoso. Da minha parte, eu tava muito tempo sem jogar campeonato, ainda não tinha entrado dentro da partida, sabe? E agora consegui dar aquela aquecida, já entrando no campeonato bem, e é isso, espero que continue assim. I think he's going to win this round. The Rolling Thunder can come through and deny that. No, he hasn't put the Rolling Thunder through. And Aspas is safe there. Aspas is safe. He's missed the utility. Oh, Aspas has got it. Ser bem sincero, tá sendo muito incrível até a torcida, sabe? Quando você entra no palco e começa a gritaria, é uma experiência muito legal, sabe? Porque nunca tinha tido isso. E acredito que sim, tá bufando muito, principalmente quando você mata um e daí tem a gritaria e tal, isso é muito animador. E espero que só aumente a nossa torcida, espero que eles liberem bastante espaço no estádio pra a galera vir e torcer por a gente. Queria agradecer a galera que tá torcendo muito, tá sendo uma coisa muito legal. Espero que vocês estejam se divertindo também, que a gente tá se divertindo muito. Espero que vocês gostem também do nosso jogo contra a NRG. E não tenho tanto ódio pelo time dos caras, tenho respeito, os caras são muito bons. E gritem bastante pela gente. We don't like starting slow, obviously. I mean, we were super kind of pissed off that we lost the way we did in Lotus. So yeah, we just came out second map with a vengeance. Chet and FNS had a really good game plan going into Haven. I mean, we showed it. It was like a 13-1 or something. And we were just winning every crazy round. Like, it honestly felt like they had no chance in that game. So yeah, just credit to Chet and FNS. Left scramble. Big investment, obviously, with the guns, but the swing through. I believe that's a stun and a paranoia to send that one up. And this could just be the final blow. We're really familiar with Loud, they're familiar with us. Both teams have as much experience as they possibly can, especially the core of Aspaz, Sadhack, and Les. I mean, they've been to, you know, every LAN last year, same as us. It's just gonna be about who plays better on the day, honestly. We've never really had the crowd against us too much in the past. I think it's gonna be an insane, like, feeling, insane energy in that venue. It's gonna be crazy. Welcome back sa lahat ng mga nanonood dito sa VCT LOCK in São Paulo for day number 5. Ako nga pala si Juicy Brucey, ang pinaka naghihirap na bronze na 2 years na. And kasama ko ngayon si Rebixco, kakarating ko lang sa plat. So, kakarating ko lang sa plat. Ayun, progress that's talaga. That's called growth. And when it comes to growth, in day number 5, tayo ay mag-grow na nga going into our quarterfinals. And yung mga teams na mananalo dito, they will be going to the... Ay, day 6 na pala! Thank you, Voice of Reason. Kung sino ka man bubulong sa akin, salamat. Day number 6 na pala kasi ako ay hangover pa sa mga pangyayari kahapon. That's why, you know, day number 5, pag-uusapan natin yan, Reby. So, yung mga highlights natin kahapon, Pacific for the win! Ayun, hindi tinago yung excitement eh. Pero Reby, yesterday's matches, kumusta naman? I mean, walang bias dito. I mean, as Pacific, people from the Pacific, you know, hindi siya shocking na, woo, Pacific, we won! But, you know, we had Talon and DRX came out on top. So it's a really great for the Pacific. Again, in the semifinals, we actually have a Battle of the Americas. So, well, today, we are going to be having regional battles. So it's a Battle of the Americas, South and North, and a Battle of the Pacific. So it's Korea, Thailand. So, you know, medyo interesting yung matches natin today. Ngayon. Pero yung for yesterday, kahapon, ang daming, there were so many highlights. I do want to highlight, I think I was more hyped for the first match, not gonna lie. Pero I think we saw a lot of interesting things in the match between Evil Geniuses and Talon. I think, like, you know, mararamdam mo talaga yung upset ng crowd because, you know, like, I think a lot of people crowd favorite yung Evil Geniuses. I don't know if it's because of Potter or not, but well, that's a way to say it. Kasi, you know, Potter, a good friend of ours. Good friend. Akala mo yung nag-uusap na. Pero, you know, a big name when it comes to the analysis scene. It comes to FPS dito rin sa Valorant. And, you know, she led the charge sa laro nila sa EG.
they've taken a lot of experience going into this tournament. Pero they fell short kasi Talon tinalunan sila and wow, Galing mo talaga. Parang kailangan pa i-affirm yung joke ko na tumama kasi in case it's a hit or miss, at least naman ay medyo tumama siya somewhere and alam mo kung ano talaga yung tumama is it's specific teams from yesterday. Yun lang talaga yung masasabi natin dun and DRX, alam mo yung warm-up nila kahapon kasi sabi pa nga ni Crashies from the interview na parang medyo bad trip sila na sila ay natalo. So they wanted to come back even stronger and that really happened kahapon sa laro nila. And ano nga yung pangyayari doon? I think the scores were pretty bigger gaps going into games 2 and 3 on their end. Like it felt like a trade of the matches. Pero I feel like I was more kind of like impressed by Talon. My reputation sila na they're really good. They're the kings of comeback, diba? Kings of comeback. Exactly. And in both games, Talon went 2-0 against Evil Geniuses. Pero they were both comeback games, and it was just really impressive that they were able to come back each time. And I'm still amazed. I feel like I dreamt about it. Yung last play, you dreamt about it. The Raze Astra play in Garage. I still think about that right now. Pero speaking about things that we're thinking about, I am thinking about the match between Loud and NRG because we actually have a open mic video from Loud, so we get to see the behind the scenes. Exactly. What goes on behind the team. Current world champion. Kung isipin natin yung si Talon, diba? Magpapakambak sana sila and then Loud. Kung they were in that same situation, may comeback din sila against Gen G in this game. So panoorin natin yung comms ng Loud versus Gen G at that match. So here it is. Roll VTR. That glass cannon shattered and we look towards A, already made that progress towards it. 사이트 들어갈게. 오케이. 레드 플래시 깠어. 계단 선. 에커 나간다. 없지. 사이트 2층 조심. 사이트 2층. 2층만 조심. 2층만. 공조심. 자, 땡이 시켜서만 하거든. 수나광 올치도. 퀴즈 공개줄 수 있어 내가. 설 눌러볼게. 설 눌러볼게. 민 한 명만 도와주라. 나 갈게. 나 죽었다 이거. 죽었다. 설하고 죽었다. Voltar, tá? Vez marca a garagem, eu te. A garagem. O Brin tem ult, viu? Meio, tipo, bomba estuna. Lazy bem, Mengo. Bem tentar voltar. Tá, bater mais um. Olha a costas, velho. Comigo. Bagueou. Tá cego. Vai ficar retido. Todas as ults lá. Guarda todas as ults. Boa, aí é foda. Boa, mate. Boa, argentino. Vamos, caralho. And we are back. Open mic it is. So para lang yung poetry nights na ina-attend natin nung college tayo. College ko lang. Kaka-college mo lang. Ako lang pala yun. And yun yung naririnig natin yung mga pintig ng puso ng players ng Loud. And I think that map over there, I think that was in Fracture, if I'm not mistaken. So parang it was their comeback match against Gen G na parang medyo nahirapan nga sila. If I were to look at that game again, teka lang, Reby, hanapin ko lang ha. Kasi ang daming nangyayari dito. So, pero in fairness, like comparing Loud and Gen G, parang mas chill si Loud, even though they were the ones who were kind of backed into the corner. Parang like sa comms nila, you could hear Gen G was a bit more, mas high yung energy. You could kind of feel a panic in their voice, but Loud kind of felt like, parang calm. They performed well under pressure, and I think that probably played a part in why they came out victorious. Totoo talaga yun. Kasi I think when it comes to teams na very experienced, I mean, think about it, it's Loud, diba? I mean, former world champions. So, kung iisipin mo naman, I'm pretty sure with their composition already at kung paano sila mag-isip, parang alam mo na they're calm, collected, and they're kinda level-headed going into that game. Kahit na patalo sila, hahanapan pa rin nila ng butas at pinasok nga talaga nila yon, and they were able to come back stronger. Exactly. I think yung tawag ang mental diff, have mental difference, being able to stay calm in situations like that. Pero looking at the stats on the screen right now between DRX and Cloud9's match yesterday, we have Buzz and Ye, and I think a lot of people, Ye was probably the person that a lot of people had very high expectations for, and he was on, diba, naka-chamber siya, and I think a lot of people were surprised that
although he was on the chamber, he wasn't able to, reproduce yung gameplay na, usual na binibigay niya. Yung ini-expect mo sa kanya. Kasi I think in those games that happened yesterday, iba yung mas nagpakita ng gilas. Pero it was, in the end, Buzz na parang iba pa rin yung pinakita niya. I mean, if eto, Rebby, I was looking at player stats kanina before we started the show. Si Buzz apparently in so far dito sa VCT Lock-in, si Buzz ay currently top 2 when it comes to rankings, one with the most player kills. And I think the first one is Shin from KC. Siya yung top 1, pero since he's gone to the tournament, it's a player for the taking for Buzz now with a total of 96 kills already here in VCT Lock-in. Now, we are going to be looking at some of the players going into series number 2. That's EG. Kahapon pala, EG versus Talon. And looking at these two players, it's... Sabi pa nga ni Phil kahapon, si John Lloyd Cross. So, sorry, tumatak talaga sa utak ko eh. Tapos against BCJ, I mean, headshot percentage, kay John Lloyd Cross pa rin talaga napapakita dito eh. And if you remember correctly, if I remember correctly, last map yesterday, he was playing Viper in Split. And isa siya sa mga rason kung bakit it was a lot easier for them to take their controls over at the sites, especially over at A, na parang mas madali sa kanila to take on those plans. And yun na nga, it feels kind of good pa rin eh na Pacific yung panalo ako. So, bahala na yung ibang team dyan. Well, pero right now, it's well-deserved. It was a very strong comeback game from Talon na pati tayo, hindi rin tayo makapaniwala sa mga nangyayari kasi Talon actually is, do you call it, the comeback kings of the series they're currently in. Kasi, tama. Patalo na talaga sila dapat kahapon eh. I know. Like I was watching in the other side of the studio, and I was just like hoping so bad because although I'm a fan of EG, Talon, I just felt like parang they have a closer place in my heart. And so like, iba pa rin eh. Diba, you're just like hoping like it, like 9-3 na, pero sana man 9-3 curse din. And nangyari yung curse. So curse proven. That's true. So dito naman, we are gonna be talking about our first series for today, and that's gonna be NRG versus Loud. So Rebby, thicker storylines for both. Biggest highlight siguro dito is NRG. Their core players right now are from formerly Optic Gaming. Exactly. So, ibang klase kasi, I mean, it's a rivalry match between these two from NRG and actually, Loud. a rivalry match because these guys always meet each other at the finals of, they've seen each other at Masters, they've seen each other even at Istanbul last year. So, a lot of the time, I think we can see some stats right here. We have FNS and SADC, NRG versus Loud right now. But looking at last year, we can actually see Loud has actually lost to Optic quite a few times here. And, in smaller tournaments, but it's kind of satisfying that they were able to take the win, in the tournament that mattered most, which was Valorant Champions Istanbul. And seeing them now here competing in the quarterfinals is a really interesting, we expect to see Loud in the finals, but it's like we got the Optic Loud match, what is normally the finals, parang na-move siya a lot earlier. Yeah. Ang ganda nga tingnan na sila ay nandito rin sa Alpha Bracket, and two IGLs na pinanood natin kanita sa ating screens, that was FNS and SADC. And parang, I mean, to think about it, VCT Lock-in, it's the kickoff tournament for this year, for this season. It's the biggest tournament so far for Valorant. Pero, I mean, hindi naman siya yung competing levels na sobra. I mean, for the players, sobra pa rin. Pero if we are to put it in a way, parang ito lang yung pagpapakilala sa lahat ng mga franchise teams na nandito. Pero for FNS and SADC, two IGLs na very experienced coming into this tournament. So, ito lang yung masasabi ko dito. I think the one who wins this ay much on a better spot kasi walang lowers bracket ngayon eh. So, parang no grudge match. They have to wait for another month, for another split, another season para maglaban ba naman sila.
nila. So, yun, we'll be talking more about that for Sadhak, for Loud, for FNS, and NRG. So right now, we're going to be moving on to our two Pacific brethren, which is DRX versus Talon. Now, Reby, pinag-usapan natin to kanina before we started. DRX, one of the most consistent teams dito sa ating region. And they're going up against Talon, formerly X10. And paano ba? The comeback kings versus the consistent teams. Consistent team, kumbaga. Kasi Talon, ano sila eh. Di mo alam minsan how they play. I mean, naka-comeback nga lang sila out of nowhere. True, they have a lot of surprises. I think we were talking about this with G10 earlier. Like sinabi niya na it's kind of a battle of science versus magic. Kasi diba DRX, they have a lot of strategies. Sila yung science. They mastered it down to a science. Yung use of utilities, cooperative play, very well timed. Pero on the other hand, kay Talon, we have a lot of, they have a bag of tricks. There's magic. They surprise us. You know, again with that Raze Astra play, the lineups, the harbor pick on what map was that again? Icebox. Icebox, yes. Like things like that. Like you wouldn't expect them to come up with these things out of nowhere, and then they just surprise us. And like that Icebox, I think they went 113. Yeah, that was 13-1. It was. Sobrang galit talaga nila noon. I mean, pinanood nga natin yung interview kanina eh, na parang, pag nagagalit talaga yung isang player, maghahanap talaga silang paraan makabawi. And, well, on the side naman of Talon, they're comeback kings so far sa nakikita natin dito sa lock-in, di ba? Pero for DRX, once they get angry, they really wanted to win. So 13-1. Yun yung gusto ko makita ngayon if masyadong sinusuntok na talaga ng DRX yung Talon, kaya ba ni Talon bumawi as they have done with EG formerly from yesterday's matches? So things na gusto nating ma-replay is Talon, their fighting spirit to go into this game. Very unorthodox plays yung pinaggagawa nila. So yun yung inaantay natin. And more things are gonna be coming up because series number 1 is gonna be starting. It's gonna be the battle from Americas. It is NRG versus Loud. So and then coming up next, series number 2 naman will be DRX versus Talon Esports. And hindi lang kami, ako at saka si Reby yung makakasama nyo ngayon. Kasama rin natin yung mga bibe. Bibe. Alam mo, natatawa ka na, alam mo bakit? Si Dax. Tapos Bibe. si Ling. Si Ling. So kung i-combine mo, Bibe. Duckling. Ay. We made 2 different jokes. Di nagsabay. Si Dax nag-aantay yun sa labas. Ayoko na lumabas dito. Si Ling din, parang dito na lang ako. Di mo na ako papakita sa mga tao. Okay, so yung mga bibe ay andito rin. Makakasama din sila. Sila yung ating magiging casters for today's video. So mag-abang-abang lang kayo dyan. Series number 1 will be starting soon. And that's gonna be the Battle of America's Region. It's sino NRG versus Loud. So, and ayan. the Pacific, we have DRX versus Talon. So, again, hope you guys, we'll see you guys in a bit. Stay tuned, stay awake. Sana gising pa kayo. Kape-kape din. Ayun, see you guys later. Wala kami bukas, so dito kayo.
been on my mind, but it's okay. Said it's alright. I see the heartache. I remember the time I was feeling the same. Now I got new life and I'm free from the chains. So let's fly, let's all fly away. Look to the sky, look at that place where your dream of hitting another level never felt so free by the end of the day. That's all I pray. No karma, my future, go harder. I feel righteous, it's like armor. Cause I'm done with the devil in Prada. See my design, climbing different appetite. Shining light, freedom all the time. Riding up to feed the appetite. Take it higher just to free the mind, don't pray. No karma, my future, go harder. I feel righteous, it's like armor. Cause I'm done with the devil in Prada. My future, no karma. My future, no karma. My future, no karma. My future, go harder. No karma, no karma. My future, no karma. My future, no karma. My future, go harder. No karma, no karma. My future, no karma. My future, no karma. My future, go harder. No karma, no karma. My future, no karma. My future, no karma. My future, go harder. No karma, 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 no karma. You've been on my mind. Learning English. I'm Hugo. And I'm Sam. In the program today, we hear from expert Samantha Bradshaw, the dangers of fake news. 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 Dangers of fake news.
I'm Hugo. And I'm Sam. In the program today we're here from expert Samantha Bradshaw, the dangers of fake news.
Welcome back, ladies and gentlemen, para sa VCT LOCK in Tagalog broadcast. Ako pa rin. Ba't kasi ako pa rin si Juicy Brucey. Hindi yan magbabago at kasama ko pa rin si Rebixco. Ikaw pa rin si Rebixco. Okay, Reby, bago natin simulan to lahat and welcome pala sa lahat ng mga bagong pumasok dito sa ating broadcast and ngayon papakita namin sa inyo yung venue ng VCT LOCK kung saan lalabas na ang ating mga players and opening for Energy and Loud ay si Crashies and si Aspas as of the moment. 2 players coming in from both teams for our series number 1. Reby, Crashies is the initiator from Energy and sino yung kasabay niya ulit? Aspas. Si Aspas naman ay yung operator. Wait, tignan mo. Look at the walk-in. They're all bringing stuffed animals. Yes, para the last time, meron silang dalang palagi na stuffed toys yung Loud every time they go out on stage. For good luck. On stage, yes. Parang ito yung parang good luck nila. I mean, kung iisipin mo naman, the crowd is probably going wild right now, Reby, kasi Loud, hometown, home court advantage ang kalaban nila dito is some Energy, although from America's region din, but these guys, they're from NA. So it's the North America and South America lineup dito ngayon. And Loud though, sabi pa nga sa interview kanina na sinabi ni, I think that was Les, parang sinabi niya naman sa crowd na manunood dito na parang, hi guys, I mean, we do love the shouts and the support, but we ask all the viewers here on the venue to also respect the other team. So parang, you know, Loud, even with the advantage na yung Energy ay nasa kanila, gusto pa rin nila ipakita at, you know, reminding the crowd na nanunood sa kanila na let's have a fun game. Let's enjoy all the games happening. Diba? You know, may respeto sa sportsmanship. And again, you know, lahat ng teams dito deserving talaga to, you know, in this race to become the champion of VCT Lock-in. And as we can see, you know, the usual player huddle. Tamang huddle lang, no? Like parang, uy, ikaw mamaya, huwag ka both prag, ha? Siguro ganyan, no? The L. Yung L is for Loud. Okay. By the way, kanina na-realize ko lang, habang pinapanood natin yung intro, napatanong ako, bakit nga ba si Reyes yung parang mascot ng VCT Lock-in? And then tinanong kita, Brazilian pala siya. So I just remembered, kaya pala siya yung nasa intro ng every video because Reyes, her hometown, Brazil. And we are in São Paulo, Brazil as of now for VCT Lock-in. And cool stuff. And parang may sinasabi din si Riot sa meta eh. Kasi sa opening video nila, mayroon silang 3 duelist, 2 sentinel. Yun na ba yung bagong meta? Yun ba yung hidden message ni Riot dito? Tsaka bilib ako, Reby, kung may team na gagawin nila yung composition na yun, isipin mo, isang chamber, isang neon, isang race, may chamber ka pa, meron ka pang sage. So, yun yung sobrang excited ako. Maybe in some kind of form, baka gagamitin yun ng teams for the memes. I mean, we never know. Baka may hint nga si Riot. Bakit nga yun ni Riot, no? Parang, eto na. But anyway, we're gonna be proceeding with the map picks this time, Reby. Kasi if we talk about these 2 teams, well, Energy bans Ascent right away. Same for Loud, they ban Haven. I mean, these two teams, kung titingnan natin yung previous games nila, I think it was Loud who's been playing Pearl and Split, and then for Energy in their previous game, they played Lotus, Haven, and Icebox. And Energy, I mean, Loud this time banning Haven kasi if you remember, Reby, yung Energy when they're going up against Giants, eto yung 13-1 map ng Energy. So parang ayaw siguro ni Loud na mangyari yan sa kanila this time. And, so pupunta na tayo dito sa picks ngayon. Energy this time selecting Split, and out of the 2, it's only Loud who has played Split ata in coming into this game, and that Split game from Loud was against KC, Reby. So now Loud Energy picks Split. So parang it's kind of weird na parang hindi pa naman ito nalalaro for Lock-in. They're playing this confidently against Loud who had experience for Lock-in. I mean, experience din naman sila, pero you know. Okay, hello, I am back. Sorry, my voice was gone. Okay lang, go lang. Tama, sorry, may ubo kasi ako. Pero, I mean, again, I want to point this out. NRG has never played Pearl so far recently in any of their sets, so we have no data. We have no data. Wala tayong data on Energy for Pearl. So it's interesting na this is going to be the second map that they're going into. So, you know, this could be either really, really good na, you know, they have no experience or they've never shown their strats. So this could be a surprise for Loud. Totoo and yan.
Now we're gonna be going to Prime Gaming Agent Select. Remy, okay lang yan. Relax ka lang dyan. Kasi so feeling ko ikaw ay nabubulunan sa excitement. Kasi ito yung inaantay natin. America's baby, NRG versus Loud. And now, we're going into Split. Now, if we're gonna be talking about Split, yung ginawa ng Loud dito, they ran a Jet, Sky, Raze, Viper, Astra combination. So, NRG. So, well, excited na ako. Excited na si Reby. So, ibalik na natin sa ating mga bibe. Okay, Dax Ling, Line X2. Kayo na! Okay. Paano yung spelling yung duckling? Dax, may S daw sa gitna. Saan? Sa gitna natin. Ito. May S for space. Gumagawa ng space between us. Pero guys, eto na rin tayo. Mabalik tayo sa ating Filipino broadcast ng VCT LOCK. Ako si Dax, kasama ko dito si Ling. At kami, hindi kami in the mods. Pinatulog na muna namin. Good night muna kay Tay at Kivil. Kami ang The Subs. The Subs? Oo. Kanina Duckling. Pero guys, to clarify, The Subs ang magkakas ngayon. At mukhang inaganap ko lang. Okay. Bro, just to be in case the people on the broadcast or the audience could not understand, this is a Tagalog broadcast. Kaya really? Straight Tagalog ang ating ikakas. Saan ka galing ulit? Nagaling po ako sa Davao. Ang galing! Tunay na Pinoy. Pero tayo ba naglalaban na kagad sa Split? Ang Loud na laro na nga itong mapa na to. Back then, sa may, I think kalaban nga nila yung Carmine Corp noon. Pero NRG, ang tagal na nilang gusto laro itong Split na to. Palagi lang na ban out. Ngayon, may chance na nga sila. At kita talaga natin, they're running that race come to kay Victor. Pero si Sadak mag-uumpisa dyan. Huli nga si Artis. Loud, patungo na from that A side over to the city spawn. At magiging interesting rin to kasi dahil lang naka-rotate sila galing sa spawn ng kalaban, pwede nga sila mag-B-site ngayon. Napakabilis na ng pangyayari doon, Dax. Mukhang isa na po kaagad ang napipitas dito sa team ng Loud. Now, isang mabilis ang 4v4. Make that already a 3. Now, si Som ay makapag-control pa nga. Parang hindi makakatawid ng maayos ang mga kuya at ate natin dito coming in from Loud. Now, B is gonna be the spike plan to go at mukhang pitin natin kung paano gagawin itong energy, itong retake na ito. Energy. Mukhang naghihintay na lang sila paraan makahanap ng pitas versus Som. Patay muna dyan, Sadak. Makakuha nga ng takedown na naman. And Loud. Rotate na naman sila. Paikot-ikot na lang. Nawawala pa sila. Dito sa... Ano bang split? Parang Japan to, di ba? Yeah, I think it's a Japanese map. May ramen sa gilid So nauna na sila sa Masters Tokyo. Nasa lock-in Brazil pa nga tayo. Pero Victor, nagdi-defuse nga na muna dyan. Dumediretso ng ating Viper. Crashes to. Mamamatay na rin. At ang Loud pa nga ang manalo. São Paulo, mag-ingay. San ba ang São Paulo nga ulit? It's in Brazil! Kaya si Raze yung bida ngayon dito ngayong gabi. And of course naman, Dax, aside from the bidas dito, paano kaya nila lalaroin to? Kasi, the bidas, nilalaro na nila. at a certain point, nagpapabook sa huli or nagpapabook sa simula. Sa simula pala. Sorry. Okay, ito talaga yun. So, ano yun? Gusto mo ng storyline. Okay, gusto ko to. Sige, notes mo na yan. Notes mo na yan. Storyline. Etong Story, NRG, ito yung core ng Optic Gaming. Sabi nga, diba? NRG court. Home court advantage? Hindi, core ng NRG. Core yung mga tao, galing Optic Gaming, pinaka-rival nila yung Loud. Nanalo yung Loud sa Valorant Champions dun sa Optic Gaming. Dati, before that, yung Optic nanalo sa Loud, especially dun sa Reykjavik Masters. Pero na naman, ang Loud sa gitna ng mapa. Dire-diretso na lang sila papunta dun sa may events. At kita talaga natin ang kulit ng Loud sa mga rotation nila. Nag-double back sila, naghanap sila ng konting opening dito. At syempre naman, lugi sa baril ng energy. Lugi nga sa baril at mukhang ano pa kang kaya nilang tatapunin dito with the limited utilities ngayon ng side ng NRG. Now, B-side muli ang kanilang papasukan dito, Dax. At mukhang dito naman nakikita natin ang Loud. Slowly but surely po gumagapang dito at pipilitin pa nga itong plant. Now, no one from Energy is actually aware of this aside from the Astra. Now, the rotation though is gonna be taking quite too long here coming out from defense. Wala naman sa magagawa, naka-pistol sila. Sabagay. Ang gawin naman sa Classic. Ano ba? I mean, like, yung jump peak, ganun. Ganun? Jumping tiger yung tawag sa move na yun, ganun pa actually. nag-jump peak? Ano yung tiger? Yung triple shot nung right click, ganun ba? Tiger yung bounce. Kailangan kasi may audience impact yung pag-pick mo. May sound effect. Ganon. Ito, audience impact nga. Pahiga. Si Finesse. Galing kay Toys. Every single time, makakakilang Loud sa energy, mag-iingay yung audience na yan.
Kahit ang layo natin, kahit, ano yung time zone difference ng Brazil at I think Pilipinas? it's 13 hours? Uy! Translate! Di ko naintindihan yun. English speaker. Tatlong pot? Tatlong Tatlong? 13 oras? Oh, di ba? Siya na si paring Wendell, tutulungan yung mga tayo eh. Nakita na nga. Ang ganda ng jacket mo, by the way. Anong kulay sinusuportahan? Ay, hindi ko pwede sasabihin. Kasi malaman ng audience sino manalo. Kasi yun ang kulay ng jacket ni Kuya Wendell ngayon. Ang kwento sa amin ni Tayville na si Wendell talaga ang tunay na nostra ng lahat ng Valorant. Alam natin yan. So mamaya, kung manalo nga ang team na sinusuportahan niya ng jacket, papakita namin yung jacket. Hoy, prod reveal? Then, prod reveal na siya eh. Ay, napakita na siya sa broadcast? Grabe, mas marami kapag screen time kasi sa casters, Kuya. Yun talaga. Pero ito, diretso na siya tayo at straight up to the buy round ang NRG. Si Victor pinadala yung crash curve pang time. Pero Loud, bonus round na 2 for 2 pa nga. At binilisan na nga nila yung pace ng larong tuling. Diretso na lang towards that B site. Hindi pa sila nag-plant doon. Naghahanap sa konting paraan. And especially, double control na naman pa ang buhay dito para sa Loud. Pwede pa sila mag-set up if ever. Para-paraan nga tayo dito muna sa site ngayon, Dax. At mo ang makikita mo naman, dalawa na lang po ang nabibilang dito. Nagsusurround ang Astra at ang Jet. Inaabahan kung may push nga ba ang NRG to galing to City, galing pa sa Heaven. Tinat kung bababasin sa kalangitan mo ang post-plant po ang magaganap dito. NRG, do they know where to pick? Dagger po, walang makikita. Although the Viper is gonna be there. Nako, Aspas, mukhang gustong madali itong laro. At gusto niya mag-pick at isang mabilis ang flick. Of course, he's gonna be out for more kills. Mas-spot out siya ng turret si Crashies. Ang huling nabubuhay dito ng galing for NRG. Can we hear a bit of energy from the audience though? Kahit hindi Brazilian team, itong natitira at magre-retake. Crashies is here to crash the party. Naku, tingnan natin kung mag-iingay siya at mukhang tahimik muna ang NA dito, ma'am sir. Ang ingay, oh! Ay, Binigyan ng Milo. Binigyan ng Milo. Sabi ni paring James, di ba? Beat that energy gap. Nagets ko yun kahit English. Energy gap. Kasi ano ba yun, minamalit niyo ang aming pag-i-Ingles. Ano ang kulay ng Loud? Verde! Okay, then need to translate that, okay? Ang gulat ako, sabi mo, kalangitan, like, tinranslate mo pa yung heavy. That's how good I am. Hindi mo na kailangan gawin yun. Oh, yung mga ka-episode, let's go! Gusto ko yan. Papa Burger ako mamaya! Okay. It's like you when you go home, tapos like amoy yung burger sa the rest of the bus ride. Totoo lang. Smell the taste of May victory. FOMO. Parang nung isang araw pumunta ako ng McDo, tapos may naka-cook float sa harap. So I was like, bilhin na ako. Tapos bumili ako ulit ngayon. Wala talaga. Ganda na ng advertisement nila. Oo nga, libreng ads pa sa atin. Pero sa totoo lang back to the game real quick. Back to Valorant. Loud. Nakapasok na naman dito ng B-side. Pero you can see na hindi sila nagpo-full commit in terms of the plant eh. Nagbibigay pa sila ng options para sa rotation. Nakikita talaga natin as much as possible sa side ng Loud na hindi nila pipilitin yung post-plant hanggang sigurado na sila. And speaking of 5v3, andito na nga nakapwesto ang Loud na naman. Si Aspas, muntik matamaan ng wallbang dyan. Crashes though. Huli kagad si Aspas, mag-drop on down. Let's mix a trade. Papungo kay Ardis pero wala na rin magagawa dito ang NRG. Ang lakas ng home court advantage! Medyo kabado nga ako kay Aspas kanina. Nahulog na. Kala niya ligtas na. Pili ko may replay. Ay, hindi. Di pa pakita. Di pa pakita yung mga kuya natin dito. O, lakas ng Sky nila, no? O, sila nag-entry. Oh. Ba't di ganun Sky mo? Ano sinasabi mo sa Sky ko? Okay, fine. Hindi man ako galawang Sky, but galawang Aspas ako pa nag-jat ako sa mapag to. Oy! Oy! Hindi, kala ko Som fan ka. Ano nangyari? You know, parang ang hirap naman kapag na-save kayo ng role ng bebe mo, di ba? Magkakawan kayo ng agent. Dapat his Sage, her Jet, ganun ba ang labanan? Pero ito na naman tayo, NRG. Heaven control muna para sa kanila. Pero kita mo ang problema talaga ng NRG that they have to deal with eh. Double control, may isang malaking pader na gamit ng Cosmic Divide at dahil lang doon, sneaky piggy light, walang ingay. Ang Loud, sila ay quiet ngayon, nakakuha ng A. Kailangan talaga quiet kasi tingnan mo naman na ilabas yung wall na napakaaga, walang footsteps or kung ano man ang maririnig dito na nagagaling near from Loud. Now, A-set po ang kanilang nakuha at makikita mo naman paano ang energy nag-station on their way on towards the site. Loud pa nga ay mukhang ma-zone off dito with a snake point nagagaling dito kay FNS. Tingnan natin kung makakapatay kuhin natin. Quick on headshot para sa isa pa si Victor. Utility lang po ang ginagamit para sa engagement na ito. Now, it's a 2v3. Kita natin kung ano magagawa ng operator na gagaling kay Som. Walang magagawa, but
There's gonna be a quick showstopper sa mukha para kay Kwanzin. At of course, makaka-refrag yung bebe ko with the operator. At the retake dito ng NRG. Say the line, say the line. Alam mo na. Nice, baby. Yeah! Let's go! Pero muntik pa, wala na oras. 0.18. Kung hindi mo sinabi yung encouragement na yun, hindi niya yun na-defuse. Napunta pa yung mensahe mo sa Brazil talaga. Mamaya ka sa akin, Song. Pero NRG, nagat around, delikado itong pinaggagawa ng Loud. Muntik pang makakuha ng second flag kahit may stake fight. Itong showstopper pinadala pa ni Victor, muntik pang hindi tumaba. But in the end, yung numbers advantage na nakita natin the further side of NRG, kinailangan nila yon kasi wala silang suporta ngayon sa crowd. Ang kwento sa akin ni Madam Mika Fabs, shoutouts na nandun, by the way. Is she watching this live? Oo, nandun siya! That's so cool! When kaya? When kaya? Sama ka? Sorry, content creator by the way, sorry. Oo nga pala, KOL, sabi nga. Pero yun, parang hindi masyadong suportado. Siyempre yung NRG home court naman eh. Loud talaga tong crowd na to. Kaya kailangan natin mag-ingay pa rin sa kanila para hindi tayo bias casters dito. Artist though, makakapatay pa nga ng isa. At ito na naman tayo. Walang yay, sige, no problem. Artist really filling in that role, getting those takedowns. At ito na nga si Victor, huli pa nga ni Sada. Pero hindi pa tayo tapos dito sa gitna ng labanan. Finesse, lulusob na lang. Try to run and gun pero wala pa rin. Sadak talaga. Nakakatakot, parang yung galing sa well eh. Sa well? Hindi malam yan. Sa anong sa well? Yung si Sadako. Oh! I can't watch horror movies. Oo nga pala, nagulat ka nga kanina. Nagulat ako. Ano yung pinag-usapan? Friday something? Five Nights at Freddy's. Oh, I can't. Guys ko, so alam niyo na, gulatin ceiling. Oh, I love surprises, but you... I love surprises, but magugulat mo dito ang kuhin natin si Som. Showstopper kanyang harapan mo si Artis dito with a quick on backup 3K pa nga para sa KO na ito. Now, quick on crossfire na naman tayo dito sa site at mukhang walang matatakasan ng pinsan ko, si Kwanzin. I tried. Ay, parang si Brad eh. Sino Brad? Pag may tao sa resto, di ba? Brad, di ba? Kala ko, Ma'am Sir. Pwede rin naman. Ma'am Sir. Happy to serve. Di ba? Happy to serve. Ganun talaga yun. Happy to serve with a smile. Ayun yung smile na ito gusto kong player cam. Ayun talaga. I came to cast for Valorant for the gameplay and the plot. The plot. And the plot. The pogi, as they say. Alam mo, streamer rin yan. Oh, diba? yeah. Tapos ngayon, pro player, siya na lang naiwan doon sa NRG roster doon. Tapos dinagdagan ng taga-optic at taga-FPX. So sabi niya, dude, wala ako teammates ko. Tara, laro na tayo. And honestly, real talk na ulit. Som, good performances so far. Marami hindi nag-expect na ganito maging performance si Som sa NRG na siya baka nga yung maging weak link, but no. Nakita niya, yung nadadala niya from the stream, nadadala niya rin dito sa lock-in. Viper Spit daw muna sa side ng NRG. Kontrolado ngayon ng NRG ang A at ang mid. Pero ito yung delikadong spot at si Som na nga ang mag-hold. Yung operator para dun sa boombot. Pero si Victor ang taga-hold na lang galing sa heaven. Sada goes down. Loud, naghahanap ng konting opening talaga dito. Pero ang problema, NRG ready. Yun yung option. Di pa rin tama. Lumusob na lang dito ang Loud. At dire-diretso lang. Sabi dito, vamos lang. Ang luwag ng site pero nagsisiksikan ng sila sa isang parte doon. But speaking of that, they have to siksik more ducks because itong dome na to, bro, wala kang matatakasan. Of course, kailangan mo talagang iiwasan to. Lalo na itong flank na ginagawa ni Les coming all the way from CT. Marinig ang footsteps for sure. But si FNS po, kinocommit pa rin itong Viper Spit at walang magkatang madudulot yung ginagawa niya, sir. Na-flash para sa wala. Loud po ay may babas-bas pa po dito with the flash coming in from the KO. Now, si Crashies na naman. Crashies na walang malay. Crashies na walang kaalam-alam kung saan sila magagaling at mukhang tatapusin na naman to. The Aspas ang laro. All the round lang, but that round was chef's kiss. Kita mo ginawa ng baby ko. Grabing hold sana yun. Pinaril yung boombot. Yun lang ginawa niya. I mean, like, okay. at least may natamaan, di ba? At least may tamaan. Pero, ako eh. Uy, professional! Sorry. Ano pa tayo? Tayo ay syempre ready mag-cast lang bow. Pero ito rin, ready doon yung Loud eh. Sinabi mo nga kanina, di ba? Yung lockdown na nakita dahil doon sa flank. Ang ganda ng rotation dito ng Loud. At kanina pa nila kinocondition dito ang energy na willing sila maglaro ng ganon. Galing pa nga siya ng A-site. Tumunta ng through the tower kung tama pagkakaalala ko. And basta, nakagamit nila yung CT against NRG. Di iba pa talong mga lugar na pwede gamitin ng Loud ngayon. Hindi kadalas-dalasan nakikita natin itong mga Kadalas-dalasan. Oh, Often? galing. Diba? Oo, diba? Oh! Pero,
Siyempre, kasi mas bago na nga yung setup ng split. Pwede nga mas maganda yung mga rotations dito ng Loud. Ito na naman daw, bigla lapitan, Crashies, talo ka pa rin! Less is more talaga, kaya nga, di ba? Grabe ka naman dun kay Crashies. Ikaw ba naman kaharap mo dalawa, mabubuhay ka pa kaya? Yung suit naka-up. Hindi naman siya bumaril. Well, humabol, may tumawag ng kuya. Ako yung tatakbo na ako nun dapat. Tama. Tama. Pag nandiyan ang kuya, anong gawin? I realize Tarin ko may ate din siya. Ito yung realize ko, ako yung kuya, ako yung pinatawagan. It's like, sige na nga, ako na. Yung tipong palaro to, paggawa to, okay. Ay, kala ko ba naman para ipaglaban yung bunso? Hindi. Kaya na niya yan. Big girl na yan. Pero shoutout sa mga bunso dyan. Ito na rin tayo though. Back into the round. And ito ang problema ng energy. Wala silang kabaril-baril at all really. And Loud. Paninis lang. Sight. Sa kanila na. Pasok na ng pasok. Parang 7-Eleven lang. Yung always open tong base side nila eh. Kala ko, Uncle John's. Uncle kasi wala nang mini-stop, diba, dito sa Pilipinas. Where there's no mini-stop na? I should go out more often. Prime Gaming flawless, by the way. Flawless game. Flawless round yun. Wala na pitas. Grabe naman yung Loud dun. Siyempre. Di namatay yung close contact eh. Ang gagawin ng energy. Just mabilis na nabuksan yung site. I don't think like it's wise then for the Sentinel na mawala kagad yung setup and for them to decide to push on early. It's an eco round. Kung gano'n naman, you have really nothing much to lose. Delikado na nga kayo sa lagay na to. Pero mas delikado talaga ang, I'd say, state ngayon ng NRG. Kalagayan. Okay, sige. Okay. Galing. Ito yun eh. Remember, split, patagal itong mapa na to, bumalik na. Ano ba ang pinaka-katangian ng split? Pinaka-importante for me, katangian? Is that the same? Characteristic. Med control? Para sa akin like it's very essential. Defense-sided map. Dude, di ko alam paano sagutin yung tanong mo. Eto, sinagot ko na para sa'yo. At sino ang lugi ngayon? Yung defense. Yes. Which is like pangit. Diba? It's like so ugly, pare. Oh yeah, I don't want to see this like coming out from energy. Well, masaya yung crowd. Masaya ang crowd pero mga kasos dahil hindi tayo bias. Syempre. Wala po kaming bias dito wala tayong bias hanggang anong araw ngayon? Wait lang, check ko yung calendar ko real quick. So, February 20 ngayon. 23 lang ang araw ng kabayas-bayas. Kung hindi nyo alam bakit, alamin nyo. Kasi kung hindi kayo tunay na Pinoy. Ito yung mga top 10 frequently asked questions sa chat ng VCT. Kailan maglalaro? Ano yung number 1? Di ba kala ko kailan maglalaro si Gian Sanity? Dati si ano yun eh. Tatlo yun eh. Si Gian Sanity, si Narpim, si Berg. Dati bro, si Berg was like everywhere. Asan na si Berg? Talaga, yun yung ano. Hashtag asan na si Berg! Parang yung sa sa milk, di ba? Sa carton, tapos may missing poster. Nakita ko si Berg the other day though. Saan kita? Bawal kwento. Titigil ko na. Yun lang. Okay, I get it. Para sa atin lang yun. That's a you and me moment, di ba? Natapon tayo dun eh. Sayang di tayo nagkita. Pero dito natin, back tayo into the round. Nakita tayo dito sa cast. Feel ko pareho trabaho po natin. Oo nga no. Pero trabaho to ni Som. Ito na naman, operator. Medyo langanin nga na yung Astra pa yung nag-hold niyan in the first place. Pero syempre naman, you really yung pag-control ng gravity well, especially, pwede pa siyang makakuha ng pitas. Pero dito na lang siya sa may backside. Loud, dire-diretso na lang naman. And we see this so often galing sa Loud. Dami ng smokes para na makatawid. Pero timing, muntik pa nga may tuhog ang isa. Som, dalawa, kaya mo ba? Hindi pa rin. Ayan na nga, nahuli si Les kesa si Toys na tumalon na lang papunta sa kanya. Malaang probinsyano ang galawan dito ng Loud. At ito na si Crashies, naghahanap ng konting palusot. Pero wala pa rin. Huli ni Mama, huli ni Aspas, 3v2 na to. At 3v1 na nga pala eh. Huli ni Mama ni Aspas. Yun ang narinig ko. Saan dito yung Mama ni Aspas? Nasa sa crowd, sure. Grabe naman. Yung supportive mother. Diba? Lakas na. Ano kaya gatas ito nung lumaki? Lakas mag-op eh. Ano ba ang cowhead sa Brazil? Ano kaya yun? Pero wala. Loud na naman. Siyempre! Loud Pats mag-ingay! Brazil, mag-ingay! Ito mo mamaya pa maglamang energy, mag-ingay na naman ako. Ito mo mamaya. Isang clutch na ni Som, syempre balik ka. Syempre balik ako sa kanya. kanya. Kala naanto ka kanina. Ayun nga yung problema eh. Hindi, I guess ito nga yun, di ba? Yung, grabe! Grabe! Oh, yeah, let's go! Vamos! Saya niya?
I mean, masaya rin naman tayo dito, di ba? I mean, sinong hindi masaya, di ba? Dude, I'm having fun. It's a good time. Ito naman yun. Tayo nakapanghinga. Yung ating mga predecessors na si Tayville, medyo kinawawa talaga ng Valorant recently. So, well rest bago kayo pumunta sa langit. At speaking of langit, we go here to the tower, di ba? Heaven muna ang control na naman. Hinahabol dito ng Loud. May konting chance pa nga si Artist sana dito sa may events, pero yung Stinger pang malapitan. Tinapon na lang yung pages. Nice shot though galing kay Sob. Kanina pa siya nag-operator. Yung Marshall na natatama. Hinabol ni Finesse pero mas malakas talaga yung Phantom ni Sadhak. Loud makakapunta na naman ng A-site. At ito na naman tayo. Yung control talaga na kuha ng Loud. Dire-diretso na lang eh. Ang ganda ng pag-penetrate nila sa Heaven eh. Parang isang mabilisang stairway to Heaven talaga ginawa nila sa ramp. Parang it's so easy for them to take. Parang sarap din tingnan at the same time because not even energy could contest for it. Ang bilis, ang swift ng mga kills ginagawa ni Aspas. Parang, it's what we expect from him for sure, but he's Sadak there though, creating so much space. And speaking of that, nako si Kuya din si Artist, mukhang magpo-pole dancing muna tayo sa gilid. Abangan kung may makukuha pa nga tayo ditong, mabibiktima. Nako po, Kuis, huwag ka muna dyan, Kuis! Nako, Artist po! Buti na lang kakampi mo yun. Buti na lang talaga para Kwanzin. Nakahuli pa nga dyan, at least para sa side ng Loud. Makuha nila yung konting exits there at the very end. At buhay pa rin ng operator na karami-rami ng pera ng Loud. Alam mo bakit? Kasi di nila kailangan magpa-exchange ng money sa Brazil. Ay, grabe. Galing diba? Pero eto yun ah. Sa totoo lang. Don't money to me. I'm broke, bro. Eto, may 20 ako dito. May 20 ako dito. Meron mo ako sa McDo kanina. Mamaya, yung tatlong fries. Gcash kita mamaya, okay na yan. Pero sa totoo lang, ito yung nakikita natin minsan sa Energy. At ito yung parang problema dati no Optic Gaming Corp. Na first map, first half especially, mabagal sa totoo lamang. And sila usually humahabol, kumakomeback, at doon pa sila nga nananalo. So kahit 8-2 ang standing natin ngayon, di pa naman tapos yung laro. Pero gusto na tapusin kagad ni Sada. Kabuhay ni Crash, dinikitan ng todo-todo, wala talaga magagawa. Cosmic Divide rin para to cut that noise. Si Som kailangan mag-ingay dito or mag-ingat rather. Pero wala pa rin. Hulog siya sa kamay ni Toys. So Viper Spit magiging galawan dito but Loud kahit sige ang energy, mahilig kumambak, wag niyo pa rin kalimutan. Ito ang split at 8 rounds na ang Loud. Gusto pa nga nila gawin 9 to kung manalo pa sila dito. Well, kayang-kaya talaga nila habulin 2-2 and 9 at least coming out from the side of Loud. The clutch is still gonna be highly doable for them given that they have 3 people left on the life. Although makikita natin si Toy slow on HE. Madetect pa nga ng dagger itong mga defending sided natin. At mukhang si Toy mukhang maibabalik. Hindi ba tuyo? Hindi ba tapos ang laban? Stacks! Ano yun? 3K? Grabe! Lakas! Nasa loob ng smoke? Kagawa mo sa kamay ko. Nag-hype ako. Hype na hype! Napapagilito ako. Sinasapak. May dalawa kang kamay. Ba't ka biglang may pangatlo? Oh, anong pangatlo? Ito, yung kamay ko, kinukuha mo eh. Chill ka lang. Kasi to si Toys, basic lang yun oh. In the pit. Goodbye. Isa pa. Goodbye. Oh, diba? Triple kill. Simple lang. Kapakamot ulos. Sabay flex ng ganon. Ano yan? Oh, vamos! Ewan ko sa'yo. Hype kaya yung mga Brazilian coach. Sa totoo lang. Nakikita natin eh. Tapos ano pala yung Latam yun si Coach Chani. Pero syempre Coach Bazooka, hype rin. Pero talo na yung team niya. Sayang naman. Sayang talaga. Pero ito, sayang kung hindi pa makuha ng energy. Itong round na to, force buy na lang para pumalag na maaga. Less. Huli kagad sisimula. At mukhang magiging mahirap ang daan dito ng Loud. Kailangan pa nga nila tumalon dito sa may tower. Ayan na nga, the floor is now Sada! Wala kang takas-takas, sir! Crashes! Ang gandang pwesto. Pang tiktak ang galawan. At ito na, 3v5. Loud at least. Gusto nila makapasok ng B-side pero ang ganda ng lockdown rin ng energy. Ganda ng counter na ginawa nila dun, Dax. At to even consider everything that's happening inside the map, makikita mo na naman, Loud, mukhang pipilitin na naman na itong mag-push ito sa B-side. Mukhang walang kaalam-alam pa kasi Toy sa may cluster malapit sa kanya. So, quick call answer back. But si Aspas though, mukhang he's gonna be making as much as noise possible, as loud as he can be para ma-divert ang attention dito ng NRG. Ayun, huli na nga dyan, Victor. Daw, buti pa. Mahuli pa si Kwanzin pero ito na Aspas versus the World Artist. Nasa likod lang siya. Wala kang masasaksak, sir, kasi nandyan lang ang taong sa likod mo. 3-9? No, naniniwala ka ba? Sa 9 triggers? Ito na ba? Comebackable. Comebackable. So meaning yun, may comeback ba?
pwede bang balikan? Ay, fast na ako, bro. Pagod na ako, ayoko na. Move on na tayo, di ba? At move on na tayo sa ating second half. Pero sa totoo lang, gandang performance dito ng Loud. Kita mo, si Toys, 13 kills, 4 deaths, di namamatay at all. Parang, uy ka pa? Ako naman, how you doing? Sakto lang. Tinatapos sila yung trabaho ng mga duwag. Hindi kayo makapasok. Don't worry, nandito pa ako sa likod. Parang ganun lang ginagawa ni Toys. Basahin mo. FNS está sentindo nolo pag Brazil. Hey! Ayun, galit kay... Ito, galit kay Uy, chinito. Ay, joke. Ha? Nasan sila ulit? Hindi ko alam. Sa South America. Ba't ka maghahanap ng chinito doon, boss? Ay, ang rami namang staff to yun. Oo, si Aspas. Kulang na lang matulog Oh. na sa gilid. Ano siya? May claw machine pag lumalabas, diba? Okay rin, oh. Hype na hype. Uy! Ano titingnan mo? Ha? Uy! Lou! Ay, ayun yung tingin sa dulo. Ano yun? Loud, diba? Pero, ang ingay talaga. Natin. Ng katabi ko. Oo, Joke yun nga. lang. Sa totoo lang. Pero, ang ingay ng impact ngayon na nakita natin ng Loud, control na mapa. Ang pinaka-defining factor na nakita natin. And, ang ganda ng paggamit talaga ng Astra Viper composition eh. Itong mapang ito, hindi ka na mag-reply sa akin. Yeah. And then, I wanna hear more about your Boyd kasi. Nayoko na. Grabe naman. I don't sige. suyo ba naman na? Okay, sige na. Tapusin ka na. So, yun nga, yung Astra Viper. Kasi, ang sikip ng mapang ganito, right? So, gusto mo makakuha ng control. At paano magagawa yun? With all the smokes, with all the yung mga utility na pwede gamitin, at kitang-kita talaga, nakakalusot sila na hindi ini-expect ng NRG. Kaya dito, may control ang Loud ngayon. Which is ang hard naman nila. Sinusubukan naman talaga nila i-counter nun. May sky flashes sila na magagamit. But it's hard for you to just push out of nowhere and just rely on that one piece of utility that could be a hit or miss kung paano mo sila gagawin yung play na yun. Which is good initiative coming out here from NRG, but the execution talaga na naman na kinukulang. But baka warm up pa lang to. Sabi mo kanina, para medyo mabagal talaga yung mga start na ginagawa ng team na ito. Especially on LAN. Nakita mo yung mga kalaban nila. Nakita mo tong stage na ito, yung audience. Boy, it's a 5 against I don't know how many people watching their live, and the pressure is gonna be on your team for sure. Tanong natin si Laika. Nandun raw rin siya sa Brazil. Shoutout sa kanya. Na bilangin mo yung audience, 5v something. Siya yung mag-ano sa harapan, 1, 2, 3, 5 versus, I'd say mga 5 versus 1,000, no? Grabe. Feel ko ganun yung vibe talaga. Pero talaga, vibe check tayo back into the second half. At NRG, lusob na lang sana doon sa may A-site. Magandang paint cells para makadisengage si Sadak at makaka-rotate pa nga siya doon sa likod ng site mismo. Gaya ng Lito, ayan na nga. At Aspas ang unang pang makakapitas. Ayun na rin si Sadak. Crossfire ang magiging tingin dito ng Loud. Pero NRG, syempre, hindi magpapatalo. Alam nila, gusto nila mag-play as the villain. Gusto na yung kontrabida dito sa story na to. At dire-diretso na nga lang sila. Nakapunta dito sa site mismo. 3v2. Les, nakakuha pa nga isa. Si Finesto, nakatago lang sa ilalim at baka pa nga siya pa yung nakakagulat dito para sa side ng Loud eh. Now, Shadows is gonna be the gameplay here na gagaling from NRG. Post-plant division is gonna be on its way. Ako, bilang na po ang oras na kinakailangan ng Loud para kukunin itong site na ito. But Somdo, makakuha ng isa. Twist na ko. Isang Astra naman po ang mahulog sa kalangitan. Mukhang makapupunta pa nga. Sending more souls out. Nako, si Som. My baby, naku, nice try. Yakap mo na lang siya mamaya, diba? Nice try, good job, pero wala pa rin. Loud ang magwawagi na naman. Red Bull clutch galing kay Toys. At wala eh, pangalan pa lang. Toying with the opposition. Kanina pa siya. Toying? Oo. What's toying? English word. Bawal ba? Oh, it's English? Kala ko ba? Ito, nahihirapan talaga ako. Ano ba? Ano ba? Toying. Okay, toying. They're playing. Sorry, I have to use the English accent. Toying with his opponents. Diba? Gets mo na? That works. That works. Thank you. Sige, so papalitan ko na lang yung bosses ko. Mabilisan. Pero, 15 kills. 4 deaths. 9 assists. Laking tulong sa, sa group work eh. Siya yung talaga nakikerry ng buong team. At yung iba taga-print na lang. Pero ako tigluto lang ng patsit kanton dati. At least yung taga-present na rin eh. Pero ito na, NRG, present them yet again. Papunta ng A-site.
force buy na naman ang magiging galawan. At huwag natin kalimutan, ito yung mas recent na patch ng Stinger. So mas magastos talaga kung mag-early investment kayo dito. So NRG, make or break moment. At mukhang sinisira na nga ng Loud ang kanilang mga chances. Toys, hindi pa talaga matatalo at all. 2 HP left for Sadak, pero kita mo pulado na dito si Ardis. Ano pa ba ang magagawa niya? Gusto niya sana ma-isolate yung labanan, pero hindi talaga. Hindi lang immortal tong si Toys. Radiant talaga. Hindi siya namamatay. Hindi siya natatalo. At ito na naman tayo sa Loud. Nandito naman tayo sa Loud. Not only gonna be noisy in the map, of course naman, like you said, Radiant play is shining here tonight, guys. Nako po. Hindi na sila basta maingay. Malalakas din to mga players nila. I cannot believe what I'm seeing. Nakita mo na yung replay na ito, Dax. Paano nila nagkagawa to? Loud just like picking left and right. Nako. Ganda ng round. Nako, pati yung audience. Nagustuhan naman nila yung laro, no? Sa tingin mo, like, naglalaro din kayo. Ano kayo mga rank consensus dito, no? Yung sa bronze. Yung sa plat. This is specific look ba? Pag bronze ka? Di na ako magsasalita. Kasi baka ma-offend yung katabi ko. Ay, what do you... Okay, front pull up, link to X clips. Oh, sige nga. Joke lang. Alala ko yung last time naglaro tayo eh. Pero hype, okay yun. Kasing hype talaga nung nakikita natin dito. At mapapa-time out pa ang NRG. Wala lang talaga pa tayo masasabi na, uy. May fan, no? May fan. May fan, diba? Pero kitang-kita talaga na natin that Loud, prepared sila, especially against NRG. Alam naman nila na sa lahat ng magiging kalaban nila, ito ang isa sa pinaka-importante na every single time nakita sila doon last year, palaging hotly contested yung matchup, yung big win nila sa Champions talaga ang nag-propel them to this kind of situation. Pero hindi pa tayo tapos, mahihirapan pa rin ng NRG at pipilitin na naman nila Lingo. Force buy na naman ang energy. Bakit nila pinipilit? Ang hindi pwede? Oo. Talaga. Minsan, hindi mo talaga kayang pigilan ang sarili mo. Kung mahal mo talaga, no? Oo, at mahal tuloy sa bulsa. Oo nga. I mean, like, if they have enough, to spend, why not? Hayaan mo silang maging T-word, you know? Am I allowed to Hindi ko natutuloy yun. Delikado talaga. At eto, delikado konti ito kay Aspas. Baka hindi alam ng Loud na nakabili na naman ang NRG. Kung di gumana ng isang beses, baka naman pangalawang beses na yan. At sana gumana pa sa attacking side natin. Itong Victor though. Second time's the charm. Maybe. Pero usually third talaga yung nahalaw natin. Konting mid-presence to. Valorant to eh. Iba to eh. Ibang usapan. Yung totoo. Hanggang 13 tayo kaysa 16. Ibang bangbang yun. Ito si Aspas. Hintay na naman ang malapitan. Magiging mahirap na naman to. Kailangan nila si Ardis para maklear out tong ganitong anvil. Pero ang layo niya doon sa ramen. Kumukuha muna ng Lucky Me. At ito na nga! Pansit lang! Simple lang para kay Aspas! Dalawa para sa isa. Advantage na naman muna sa Loud. Retreat sila dito sa may high ground. Get in position by Ardis. Nice lurk para mahuli dito si Toys. Nag-scramble dito ang Loud. Saan tayo punta? A o B. Pili na lang. Si Ardis na ang pipili para sa'yo. Pero less. Nahuli na rin yung KO. 2v2. May nakalusot na clashes at nag-iisip ng energy. Paano sila makakadaan dito? That was so messy. Hindi tayo sure kung saan ba talaga ang balak pupuntahan dito ng NRG. At mukhang si Loud naman po, isa naman malapuit ang gameplay na pinakita sa atin. Just wrapping around their enemies. Walang matatakasan itong mga teams natin coming out from NRG. At mukhang may ipit mga si Som. Nako! Crashes, kailangan mo ito i-crash kahit 8 seconds. Isang bala para sa isa. Wala na. At walang time. Wala walang na. time. Minsan, too late to apologize. Wala talaga. Pambansang natin yun. Pambansang awit kapag Christmas party, hindi mawawala. It's too late to apologize. Sabayan nyo pa ng Jabberwockies na mask. Ay. Maraming ganap dito para tayo nagpupush yung site. Oo, diba? Tayo mismo yung nag-spike plant. At kung maghahanap kayo kay paring Wendell, andito siya. Hindi namin isa-spoil yung kanyang prediction hanggang tapos na. Kasi papakita namin yung jacket. Mamaya, jacket reveal. Kasi kahapon, nagka-prod reveal na. Mamaya, may jacket reveal kung sino yung prediction. Halatang halata sino ang suporta niya. Pero eto na, suporta ng Cloud. Suporta para sa Loud. Pero si Sadak, anyari pre? Huwag ganyan. Hindi pa tayo New Year. Ingat ka pre, baka mapunta kang hospital. Ayun, Toys! Ano yun? Hindi ka pa matapos dito! Eto na ba ang katapusan ng NRG Crashes? Siya na lang ang pwede pumalag. 1v2.
dito lang nakasiksik sa may B-side. Pero kahit may lockdown ka nga, kahit may oras ka, ang Loud, ready na mag-retake ngayon. Naku, 1v2, Crashy sa namang Killjoy ay magpupull off ng clutch dito mga kaibigan. NRG, we're gonna be down in the lives here para kay Crashies. Now, Kwanzin at Les mukhang manggagaling pa nga dito sa likod. Naku kuya, timing ang iyong kalaban. Patingnan natin kung saan pupunta ang iyong mga kalaban. Double peak para sa all day, kuya. Delikado. Sky. Naku po! Natalikod pa! Bakit po tayo nagkakaganon? That's bawal sa likod, sir. That's bawal for NRG. I don't want to see that. Sa lahat ng oras mong gagawin yun. Kung kailan ka mag-hesitate, dun ka sasablay. Kaya dapat sure ka. Sure lang, sigurado dapat dito at siguradong sigurado masaya ang Loud after that one. Ito nga ang map pick ng NRG at kinuha pa nila against them. Lilipat tayo sa Pearl at ngayon para sa side ng Loud, ito talaga ang umpisang hinahanap nila, Ling. Umpisa for the side here ng Loud at huwag matatapos na yung first map na we're not seeing any smiles here from the faces ng NRG. What a sad start for us to even witness. But you know, great day for Brazilian fans, not gonna lie. Ang ganda. Kaya nga sila nandito, diba? Kaya sila bumili ng ticket. Ready na para sa lock-in. At syempre makita natin dito sa highlights paano nanalo ang Loud. At nagsimula yan dahil sa mga smokes. Lahat talaga kulay ng purple at kulay ng green mismo. Especially, alam mo na, kahit smokes, on the side. Umaapaw. Totoo, pero sasabihin ko, on the side ng Loud. Bias na kagad yung smokes, diba? At sa totoo lang nakita natin yung pagka-setup mismo para sa side ng Loud ang nagbigay ng panalo doon. And ito talaga yung mga performance na hinahabol natin sa ating defending champions. Huwag natin kalimutan na sila ang champions sa 2022 at gusto nila tuloy yan sa 2023. But it's so awkward, no? Like, nag-break pa sila, tapos magkita pa. Like, that's a really awkward encounter na makasalubong mo ulit yung ex mo. Tapos sa tournament pa. Anong naisip nila? Mamaya pa naman yung Sentinels. Tingnan natin kung yung bahala na sila. Kaya talaga, minsan, kailangan magpalit para maging bago. Ganun yun. Yes. I mean, di ba kung may babago ka, kailangan mo ipagpapalit talaga kung anong meron ka. Pero at least guys, syempre, we go back with the old and we go back to our amazing host. Muna kayo sa kabila. Maraming salamat, The Subs. Hindi pala sila Ducklings. The Subs pala yung tamang tawag sa kanila. And thank you. An exciting match indeed sa ating series number 1, game number 1. And Reby, 13-3. Loud. Grabe. Parang sinabi nga ni Les doon, let's get loud. Sorry, kailangan ko ipasok kahapon ko pa naisip Oh pero my goodness. di ko nahanapan ng tempo. Pero eto na nga, lumakas nga at sumabog yung Loud. 13-3 yung closing na score nila. So Reby, ano ba yung masasabi mo para sa ating first game for today? I mean, nakita natin, like, before the match even started, like, nagda-chant ng energy na no more slow starts. Pero, unfortunately, they tried to play this much faster. No more slow starts, di ba? Yeah, binilisan ng Loud. Iba para sa Loud pala yung chant na yun. Exactly, because, like, you know, nag-try sila. They tried to play fast, pero Loud was just faster, you know? Like, di nila kaya i-keep up with Loud. And, you know, I want to point out, like, Loud had really, really nice executes. We can see some stats here on the board. Wow, that combat scored from Aspas. Ang laki. Yun lang masabi ko, ang laki. 309, I mean. Wala, magaling lang talaga siya I mean, you know, but you know, speaking of kills and combat scores, when it comes to Loud naman, kanina binanggit ko with, you know, in the upcoming series, DRX, meron silang 4 na players na currently yung top 4, nakakasama sa top 10 ng highest frags. Now, for Loud naman, si Les Get Loud, siya yung top 8 currently in the tournament. Nagbago na siguro ngayon after this round. Siya yung may 80 kills already in this tournament. So parang medyo malaki-laki nga. Ang dami. Yung nangyari sa kanya dito, and I'm pretty sure that Loud is hiding on a high. But anywho, before we get into everything else, Rebe, ito lang yung gusto ko i-point out. Shoutouts to Raf pala na nag-message sa akin kanina, and kasi kanina kausap ko si Raf, one of you know, VCT casters dito sa PH. He was giving me statistics about, you know, dito sa lock-in. So currently, teams na pumipili ng attacking side sa opponent map picks nila currently has a 60% win rate.
pag when they start out as attackers, napansin ko rin yun. depending on kung ano yung map pick ng kanilang kalaban. So I think that's been going on so far, and parang yun, nakita nga natin that was a map pick from NRG, and yun, attackers yung pinili ng Loud, and apparently numbers don't lie. Yun talaga yung nangyari. And then I think the reason why NRG pumili ng split, because the last time around when naglaro yung Loud dito, kalaban nila yung I think that was KC. Medyo nahirapan sila mag-close out ng round na to eh. Pero right now, let's go into the stats of one of Loud's players, which is Toys. Toys siguro. Properly. He played Astra. I mean, so far, Breach, Harbor, Astra. Ito yung mga agent compositions niya. Ayun, I'd like to point out kasi Loud, again, they picked attack right, pero ang ganda ng use of utility nila to entry because, you know, he played Astra here. And, you know, if you noticed a entry they had, I think it was on B, it was a really, like, wonderfully executed entry. Toys dropped a star as Astra and then triggered a smoke. And in that second of the smoke dropping, you know, papasok yung Skydog to clear one site and yung Raze Boombot to clear the other site. And it was just like, parang yung really precise timing you need to, you know, cleanly and clearly flush out a whole site. I just thought it was a really good use of utils. And ayun, like, imagine being one of NRG holding that site. It's too much for you to handle at once. So, eto na nga. Well, 13-3. Ang saklap pakinggan eh. Pero let's not forget, nangyari to kay NRG the last time around when they were playing also here in this tournament. The last time that this happened to them was nagka-OT sila against Giants, 12-14. Pero this time, hindi naman OT yun nangyari. But then NRG lost the first round once again. Now, the last time that happened, NRG nagalit. Ginawang 13-1 yung Giants in their map at Haven. So, yun yung makikita natin in a bit. However, hindi naman Haven yung pupuntahan natin. It's gonna be Pearl, pero this time it's gonna be the pick coming in from Loud. So yung point ko nandito is NRG, once natalo sila in game number 1, babalik sila a bit more angrier. Kung sinasabi nga nila, an injured beast bites harder when they're injured. Wow. Inulit ko lang yung my God! Pero I think I also want to look at the stat na in this tournament so far, like NRG has not yet touched Pearl. So wala tayong data on like how they would perform on Pearl, and I believe they picked attacking or defending for this one. Wait lang, check natin. I think Pearl this time, NRG picks attack. So, you know, if numbers don't lie, baka siguro ito na yung map na baka makabawi si NRG, and considering yung performance ng Loud over at map Pearl. So far, yung defending side, if they play as defenders, twice to nangyari. They had 2 games in Pearl for Loud. Their win percentage as defenders is only 43%. So far in VCT lock-in. Now, if they are attackers, 73%. So right now, I was talking about kanina, if teams choose out as attackers in their opponent's map, there's a higher probability for them to widen the gap. And then if we are looking at the numbers of Loud over here as defenders at Pearl, 43% lang. So there's yung numbers favored ngayon for NRG. So and then may meron pa tayong parang, let's say, feng shui ng NRG na parang if natalo sila game 1, babawi sila sa game number 2. So parang itong game number 2, it's gonna be shaping up to be a game that's gonna be a lot harder for us to witness. Baka hindi na tayo makahinga dito. I mean, I'm honestly kind of worried for NRG here because they have no experience they've never shown us anything on Pearl yet, but they have banned Pearl in their previous match against Giants. So I'm thinking, did they ban this because ayaw nila dun, or kung may secret strat sila? Which is true. Kasi they've never played Pearl. Loud never seen them Pearl. Siguro sa mga scrims nila, they probably seen it. Pero in this tournament on the main stage where you put out everything, especially dito sa lock-in, because loser gets eliminated right away. So and on top of that, diba, like this is you know, former Optic versus Loud, so they really have to, you know, bring out nila yung all the stops, you know. Siguro ayaw nilang ma-2-0 in this kick-off tournament in Valorant scene. Parang gusto nila at least makabawi man lang, or at least reverse sweep them. So yun na parang aantayin talaga natin yung performance from NRG, and we did mention na parang wala nga yung wala pa tayo nakikita sa NRG on Pearl, secret stats. Maybe baka yun, or they'll bring out something na very
I don't know, advanced, mechanically, unexpected. Maybe pull a DRX, you know? Parang ginawa ni DRX, exactly, over at Icebox wherein naglaro sila ng Harbor. I mean, siguro in some games or over at their screens, some people probably have witnessed that kind of pick. Pero the way DRX executed yung Harbor Viper strategy nila, it was different. Baka eto yung may expect natin from NRG going into Pearl. Pero on game number 2, Reby, you think mauulit ba dito ng NRG yung ginawa nila sa Giants na nag-13-1 sila at that time? Well, I feel like, you know, against former Optic, I feel like this is kind of their point where they have to prove na kung kaya nilang sabayin yung dalawang new players nila, because I believe that they're 2 new players. What's this? Si Som and Artist, they're very hot players, right? But we have people like Crashies, FSN, and Victor. You know, they're the more slow, methodical style. So, you know, we have to see if they can, you know, work hand in hand this time. Indeed. Tas parang pinoint out nga ni Dax kanina when they were talking about NRG, people were thinking that Som was going to be the weak link for NRG. Kasi siya naman yung original player na natira na lang from originally NRG. And then he woke up to 4 different teammates. Isipin mo yun, parang sarap ng tulog mo. Then one day, may mag-text sa'yo na parang, tol, eto na pala, kasama mo na pala si Reby, si Bruce, ganun. Medyo weird. But then apparently, they've reached this far in the tournament. Quarterfinals na. And by the way, reminder sa mga nanonood, it is our quarterfinals. Whoever wins this will proceed to the semifinals. And the makakalaban nila, yung mananalo for DRX versus Talon, which is our series number 2 for today. But before anything else, tapusin muna natin yung series number 1 at aantayin natin finally. Babalik na tayo sa ating venue at titingnan natin yung ano ba itong ginagawa nila? Parang He's playing on his head! Ang ganda! Ang ganda! Smooth skin! Hinahanap ko, ba't hindi gumagalaw yung mouse niya? This is less pala from Loud. Kung gusto nyong gayahin yung trip niya, ay i-download nyo na yung QR code niya. Grabe, pag eto natalo, sure ko di dahilan to eh. Pero kung manalo man sila, eto rin yung dahilan dito. Ito yung warm up talaga ng Loud. So if you want to get his crosshair, all you have to do, take out your smartphones and scan nyo yung QR code sa bottom right ng screen. You know, look at that. Sorry. Ibang klase. Baka siguro ay nilalamig na si Les at gusto niyang painitin yung mukha niya. Parang siguro, alam ko na ang ginawa ni Les dito. Finiflex niya na ang smooth ng skin niya. Kasi parang tingnan niyo, walang gaspang. Tatama pa rin lahat. I mean, if you think about it, sa mukha niya pa yung naka 5,000 points pa siya. I mean, score ko na nga yun habang naka-mousepad ako eh. So, para sinasabi lang ni Les na mas magaling pa rin ako. Smooth skin. Too good to be true. And remember, this guy, Les, apparently, for our total stats so far dito sa VCT LOCK, he's currently top 8. Before we finish the series, not counting this one, he's top 8 currently with the most frags from all the players playing in this tournament. So, he's been adding 80 kills recently without excluding this match. So, I think he's poised to add more points para sa kanyang kill scores. And yun yung warm-up niya sa mukha. Bird, looks like I think we're about to jump into our Prime Gaming Agent Select. Here we go. So pupunta tayo sa Pearl, Reby. Now, let's talk about Pearl as a map. Agent compositions. So far, I remember in Pearl here sa VCT LOCK, I think it was Carmine Core na naglabas ng Phoenix over at Pearl. Not really much of a surprise pick, pero it's kinda cool na dinala niya dito sa pro scene. And so far, hindi naman nanalo si Phoenix. But right now, we're gonna be seeing the agent selection from both teams. Currently, same both as Harbor, Killjoy, Sky, yung Viper. Difference na nila is when it comes to their duelists with his Jet and Raze. But anyway, Reby, game number 2 for Loud versus NRG. At ibabalik na natin sa The Subs or the Ducklings. Gusto ko rin gamitin nila yan. Let's pass it on to casters! Casters! Kayo nang bahala! Let's get loud! Let's get loud. Tama ba yun? Galing. Dancing queen natin. Gusto mo, mahilig ka mag-disco. Thank you, parang Bruce. Alam mo, marami natin pangalan ngayon. So, ako si Dayton, kasama ko si Marilyn. O, diba? First name. Let's go. First time. Oh my God. Exposed tayo dito. Daxter and Ling. Nagsama na naman tayo sa Loud versus NRG. At kita talaga natin, itong Pearl map naman na to. Pre, kanyang map ito.
Siyempre, Loud na naman! Nako, delikado na to. Alam ko, ang Loud nasa Brazil, pero baka ang tunay na bahay nila ang nasa Pearl ngayon. Makikita na ba natin ang 2-0 or tutuloy pa ba tayo sa gabing to? Grabe, sinimulan mo naman sa ganon. Siyempre, batiin na natin. Di pwede kumambak. Tingnan natin kung bati to o hindi. At ito naman, ang siyempre kailangan pansinin. Halos mirror matchup. Ang naiiba lang ay isang naka-race, isang naka-jet. Siyempre, aspas yan, jet yan eh. Siyempre, kailangan signature gameplay, lalabas talaga nila dito. You know, sign it with the check. And of course, si Aspas po, Nako, gustong madaliin talaga tong 2-0 para sa series na ito. Ito muna tayo, Harbors into play, Vipers nga. At ito na naman, parang yung Astro Viper lang kanina, Loud. Pero magiging makala talaga yung mga high tide dyan for both sides. Somdo and Less, mangunguna na dito. Ang Loud pa rin, nag-try mag-hold dito sa may B-site at nahulong nga yung spike. Kailangan papupulutin ngayon ni Finesse. Bantay lang dun sa may alleyway just in case. Nitingnan kung ano nga ang gagawin dito ng Loud. Naghihintay na sila ng timing, ng oras at ang maririnig nga yung spike mapaplant dito. Malayo ang ikot ni Aspas. Tingnan natin kung abot nga siya. Naku, napakadelikado. Up in the heavens. Makita naman natin dito si Crashies. Naku! Delikadong position. Of course, the verticality ang kanyang magagamit ng sobra-sobra na makakatulong lalo na sa postman na ginagawa na ngayon ng NRG. Now, Loud here, sacking all the way towards the link. At mukhang hindi pa nga haharap. Kuhin natin FNS. Unang mabibita. Si Crashies po ang makakasabat, makakasagot. But si Les, of course, one less lonely girl to even worry about in this map. Na po Justin Bieber ako real quick. Dahil baby ko naglalaro ngayon. Hindi kasi ikaw isang believer ng Loud. Oh, diba? Bakit hindi? Actually, ang believer ng NRG, partner, maling nasabi mo, nandun yung bebe ko sa kabilang team. Hindi, ano yun eh. Baka ikaw may isa sa kabila. Pero dito sa ang lahat. We're not like that. Ano ba yan? Naku. That's bawal to do, ha? That's like so chika. OMG. Pero ito okay na sana para sa side ng energy. Gusto ko nga na kinuha ng energy yung heaven control. Pero smile lang. Team Loud daw siya. Okay, back to Loud ako, teammate. Grabe, kung may crashes, may crashy ka kagad dyan Matik. I love audience cam talaga. Lapa pagkana ka mag-cast. Ito yung masasabi yung I love women. Ganun yun. Yun talaga. Who doesn't? Tama yun. Pero syempre, I love good Valorant also. At diretso na naman tayo. Huwag natin kalimutan ang famous words ng sarili ko. Play with the cascade. Dumiretso lang sila. Konting cover sa harbor, diba? Konting cover. So po, play off the cascade. Dire-diretso lang. Trying to at least umabot dun sa may heaven side. Toys, nandito na naman tayo sa may link. Tambay na naman ang Loud. At mukhang paulit na naman magiging setup natin. Pero ngayon, may gun advantage nga. Ang Loud force buy na naman ng energy. Parang naging siga sa kanto itong ginagawa ng mga team energy. Ang rami na nagtutumbukan dun sa halls. Parang huwag ka na lang pumasok. Naririnig mo lang sana dumaan doon. Nakita mo tatlong kalaban mo at mukhang wala pa nga kayong magagawa dahil doon. Ito yung kakanta na My Way talaga pag gabi. Nag-ready na, may table lang set. Alam mo na, andyan na yung mga iinumin. Pero ito nakagad tayo. Diretso na lang. Victor, malapitan. Huli nga ang isa. Kwanzin, Sadak, giving the advantage back dito sa Loud. Backholes nga. Magiging pwesto dito ng energy. Pero tingin lang po ba? Ito na naman, si paring Les. Less is more and less is best. Popos ng oras dito ng Loud though. Pero ma-hold naman at ma-defuse pa rin. 2-0 with 2 seconds. Sakto talaga. Wendell, binabantayan kita. Si Wendell kasi sobrang sayo niya dito. Like, tama ang kulay ng jacket ko today. Grabe, sayo ni Wendell. Ang ngiti niya, abot-abot tenga, boy. Yung headset parang grabe na hati. Ganun talaga pag prophet, pag nostra. Grabe. Crystal ball, nakita ko. 100% prediction rate accuracy. Kala mo parang Magic 8 ball lang pag sinake mo. Ito na, That's si Wendell, yung ulo ni Wendell. Dapat nandito, ginagano natin before the broadcast, ano? Oo, diba? Sinong mananalo? Sino mananalo? Ano to? 2-0. At speaking of, 2-0 ang score. At delikado naman pera ng energy kasi sila ay mahilig mag-stinger. Stinger? So mahal, bro. Gagi. I'm sorry. It's like, alam mo, isipin mo, yung inflation, di ba? Bro, I cannot. Grabe naman. Para tumataas talaga ang gastos dito sa Valorant. Yeah, I don't want to gastos na nga eh. Imagine all of like the responsibilities of adulting. Parang sibuyas lang yan. Pero syempre, di tayo iiyak. We're not gonna be cutting those onions. Diretso tayo into the next round. At eto na naman,
ang ating execute papunta sa may B site. Pero ang ganda naman na formation dito ng Loud eh. Palagi na lang. Meron dyan, isa nag-play ng Link. Ang alam mo, si Sadak, nakahanda rin yung utility niya parang sa mga pwestuhan dito ng NRG. At hindi makadiretso tuloy si Ardis. Hindi sila makaset up mismo doon sa site. May oras pa. Maghanap ng angulo dito. Si Sadak, and there you go. With the takedown. Classic mga tap-tap mo na yan. Mukhang nag-order na lang siya. Pero eto, green is for Trap, green is for Loud. And they're just going it again. Dito sa may bilong na naman. 4v1, Som. Sige, pogi ka. Pero ayun, may palag! May palag! Malakas din. Pero kaya ba? Walang malakas sa tatlo pag 2 HP ka na. Nice try. Nice try na ng Som. Buti na lang lamang sa looks. Pag nakikita mo talaga best in team play itong Loud ngayon triple pick, parang di mo nga hindi makakalamang sa mga ganun karaming kaharap mo ng mga kalaban, Dax. And wala talagang malakas sa tatlo. And you see Loud just like stacking in there doon sa B-site. Wala silang mapapalag doon. Isipin mo naman parang malupitang digmaan. Wow! Woo! Grabe, napaisip ako doon. Sige nga, ano ang Tagalog ng average combat score? Ano nga yun? Average na marka ng labanan! Grabe, talaga nafe-feel mo na ang tunay na ACS ng bayan. Pero diretso tayo into the next round. We go again. Viper Spit nga punta doon sa may A site at sabi ng NRG, guys, baka gusto nyo mag-A. Tapos biglang, uy, may green wall, wag na nga. Wag, grabe naman to. Ayoko dyan. Grabe ka naman, Les. Ayaw papasukin. Damot. Gusto na naman mag-plant. Wala, kailangan ng visa raw. Tourist raw. Walang trabaho dito, boss. Sabi ko sana, may green card yung Loud. Tinan mo, green nga sila. Yun nga, diba? Good night. Funny mo. Alam mo, buti na lang nagtutu AM thoughts na ako ngayon eh. Alam mo naman. What's our Rizal wisdom for today? Oo nga, pagpa-late na ang gabi, pag-Konya na si Ling2X. Pero Cascade muna naman for cover. Pero na, one and done angle. Kwanzin. Timing lang yan. Burst fire. Pahuhuli si Crashies pero nababa na kagad ng lockdown. So medyo mahihirapan nga dito ang Loud. NRG, nice pick off at nahanap nga nila yung parang para makapasok dito sa love. Coveren para sa cover. May maliit na bilog dun sa malaking bilog, Link. Pero ito na, bilog ang mundo at finally, mapupunta ang site dito sa NRG. Grabe na tong dome na to. Hindi pa tapos ang pandemic dahil may lockdown pa nga magaganap dito sa NRG. Now, kita mo tong post-plant na ginagawa ng NRG. I've seen this all before. Now, can this work against Loud? Nakita natin how these players stop Sadak at Les. Kung paano sila mag-set up, mukhang mapagparas pa nga siya ni Ardis ng isang mabilisan doon. Now, 1v2 ang labanan. Makita natin si Les though doesn't have the smoke para magagamit sa kanyang favor. Of course, does he have enough time? Marinig ko yung bomb nag-take. But makita natin yung mga teammates dito. Nako, friendship is magic and it's gonna be working this time around for NRG. Isang round na po ang kanilang maagaw dito sa Loud at mukhang, could this be the start of something new para sa team na to? Grabe, throwback ka. My Little Pony, High School Musical, lahat na lang pinanood mo nung bata ka. Pero ito talaga, NRG, nakuha na lang yung round. Medyo sayang para sa Loud yun kasi nakita na nga natin maganda yung angle ng Kwanzin. Pero nung naspatay nga niya yung Killjoy, hindi na nasira yung lockdown at dahil nandun si RD side, uy! Pre, may tao dun. Ay, ayun pala siya. Turo mo saan yung umaway sa'yo. Ayun. Sino sumabak sa teammate ko? Ay, siya. Sige, laban tayo. Feel ko si Ardis talagang taga-rest back dito ng energy. Siya yung, actually, like, siya yung parang kuya sa lahat. Hindi, oo nga. Basing on player cam. At diba, siya yung bagong tropa nila eh. Hindi aling ibang team, ibang region. Sama ka, diba? Maganda yung vibes eh. Vibe check ka agad, G na kagad dito para sa energy. Pero eventually, napagana na rin nila yung B-take na hinahabol nila. Baka naman ngayon, pupunta tayo ng A. Baka naman. Baka lang naman. Baka lang. Ba't parang na-slice ng parang tinapay itong in between. Uy natin ng energy. Ginawang sandwich. Alam mo? Na-sandwich sila dito sa ano eh. Ang turo sa akin ni Asuray, sandwich. Pero yun, walang palaman at walang palag. Si paring Crashies. Kita ko na kay Asuray. Ito yun, grabe. Ang namin tubig. Dito sa Pearl. Under the sea. Under the sea. Under the sea. Better down when take it from me under the sea. Ang galing! Ikaw ba ang tunay na Little Mermaid? Boy, flounder lang ako eh. Okay lang, at least hindi kasi parang Sebastian. Pero, artisan yun! Hindi ko nakita! Doon na lang sa kill feed. Sige, NRG! Ayan na, 3v
3v2, lockdown para sa space. Doon sa may secret, oh, hindi team secret. Ito na, team effort, less effort lang talaga para doon sa dalawa. Finesse na lang natitira dito, konting spray down doon sa may spike plant, pero aspas pa rin ang malakas. At para sa Loud na naman tong round na to. Man, ang likot nitong kuya natin si Aspas Kanina sa Amen, lumipat sa mid, nakapitas na naman. Grabe, it's not just palaman he's like the entire snack in this game. He's a treat to look at. No, like his jet plays. It's so satisfying to watch. Kita mo naman. Oy, ito na. Pick off, impact. Oh, artist, bumalag. Oh. Yun pala yung nangyari. Oh, yun talaga. Ganun pala. Hinihintay ko. Ang ganda ng prod, no? Nakuha lahat. Ang ganda. Tingnan mo doon sa doon sa Loud. Yung screen nila. Isasabihin ko, nakasulat doon, Killjoy something. Tapos doon pala sa English side, Ally Killjoy. Doon pala sa, okay. Cool lang. Wala lang. Hallelujah! Wrong team! Sorry. Wala yun lang alam kong tunes. Pero happy sila. Kung manalo dito, Loud, uuwi silang masaya. For sure. Babalik pa sila sa sunod. Siyempre. Yun dapat. Yan. Kailangan ng Loud yan. Kailangan ng audience. Manalo yung Loud. Impact. Iba yung criteria para manalo sa sa VCT. Kitang-kita mo punong-puno ang audience para sa Loud. Grabe talaga. Kalawang home court Kawawa naman yung mga dayo. Yung isang bleachers lang, yung nakaupo dun. Sila na yung nag-iingay sa buong arena. Ganun sila. Let's go! Ganun lang. Grabe energy. Kulangan ng energy. At yung mga casters dapat yung magana. So, actually, ikaw lang loud mo na ako ngayon. Nananalo sila Kampi sa malakas! Pero, muna kita naman natin ngayon, si Les na yung nagdadala. Sabi niya, sige na ako na. Ako na bahala sa lahat. Pero, sa setup talaga na yan ng Loud Ilang beses natin nakikita, retake o hindi, ready sila para sa mga reposition. And especially, ang ganda ng mga timing nakita dito ng Loud na nahihirap na talaga yung energy makakuha ng konting control. Sige, may nakaka-hard impact pero wala pa rin magawa ang energy in terms of the rounds themselves. Hero Rifle dito para kay Crashies dito sa may art. Gusto mo na makagawa ng isang masterpiece pero cascade na papunta doon naman sa may dugout. Konting space mag-create dito ng side ng energy. At gamit nga nung Cove, pwede pa nga makaplant nga dyan. Guiding Light muna, makikita natin dito. Maging alanganin para kay Toys, pero nanalo man siya kay Finesse. At makaka-reckoning pa nga para makuha yung mga stunts at yung intel. Crashes on artist. Naku, energy. Roll call para makuha ng pitas. 3v2. Bukod muntik pang matamaan. Pero si artist talaga, sidestep. Kala ko, civilian, si artist pala. Aspas na lang in a 1v3 situation. Kaya ba? Operator sa retake. Delikado. Mukhang magiging mahirap to. Tapos inikutan pa doon sa may secret. Saksakin. Ano ba yan? Business. Respeto pa rin Respeto pa rin ang gusto ko. Hindi sila economy class, business class. Pag uuwi sila, if ever. Uwi na ako. Ikaw na mag-isa. Nainis na ako Bawal ka umalis. Tayong dalawa na nandito. Boy, kang 4am tayo. Dalawang back-to-back series to Okay lang yun. Kaya nga, let's go Loud. Let's go Loud! Si Vandaleon, nagse-celebrate. Nagtatagumbay. Ano yun? Nagpe-fiesta? Ngiti na lang para madali. Smile na lang. Ang ating pinaka-helpful para kay Ling, Google Translate. Magdiriwang! Thank you, Google Translate. Grabe talaga ang lalim ng Tagalog, ng Filipino ni Ling from Davao. I was about to say it. Sasabihin ko, muntik nang lumbas sa aking dila. Pero eto nataga tayo na naman diretso towards the site. Standard execute ng NRG. Kita talaga natin, gagamitin lang yung dalawang walls ng mga control nila para lang makuha yung space na hinahanap. Backholes naman magiging control dito na naman ng NRG. Kakayanin ba ng Loud ng retake na to? Kakayanin talaga. Nakikita mo naman tong Bladestorm na ilalabas pa nga ng Aspas, kuya natin. Of course, what is he against the Vandals kung anong meron ngayon ng NRG? Solid post naman makikita natin at mukhang magpimintis. Good thing na makapag-follow up pa nga si Res para sa kanyang teammate with the Frenzy. Now, Quantin with the Sheriff as well. Putting up some action though. Now, it's 3v4. Isang
mabilisan Dombo, mabibigay ng armor, but the spray down, and Vanessa crashes, denying everyone from this retake, denying anyone from this defuse. Aspas once again on a 1v2, 22 HP. He's not gonna be hitting the shots with the classic, not enough, sir. And the round 1 for Energy sa wakas. Na NRG mukhang gumising na rin. Diba? Comebackers yung mga yan sa NRG. Meaning lang nun, pwedeng-pwede pa. Magka-map number 3. Kala ko pwede kami. Bakit yung map 3? Grabe ka naman. Sige, pakilala kita kay Som pakatapos ng series na to. Palaksin mo ako after itong game na to. Alam mo na. Sakto! Rinig yung usapan. Oo, diba? Pag sinabi natin yung pangalan niya, siya ay dadating para sa'yo. Pero hindi pa rin naman tapos ang laban dito para sa side ng Loud. Maaga pa sa first half at iba na magiging plano dito ni Aspas. Doon muna siya sa may doorstone, naghanap ng mid-control dito ang Loud. Pero sabi ng Energy, site na lang ang magiging na lang palag. So, yet again, same kind of plan. Cascade muna bago lumapit para dun sa high tide. Gusto niyo yung angle na yan para at least ma-separate yung link dun sa kabila at naka-ready na nga yung Viper Wall. Yet again, Nanoswarm daw para humarang. Oh, this may katabi ka, pre! Nako, gulong-gulo. Yan exactly. But ayun pa rin, nakakuha pa ng isa at 5% speed pa nga para sa Energy to. Para ma-solidify nitong postman, kinakailangan talaga nila to. Especially na may utilities, everything. I-flashes pa-flashing pa nga pala si Quanzin para makakapasok dito sa site. But kita mo ng Loud! Inapang nilang Energy! Sila na yung nagpo-push! Bakit tayo magkakamit ng ganun mga kalamalian? FNS, Sugatsan, everyone out here! At yun na mga kuya, si Toys, ano huling nabibilang for Loud! Put out the clutch! Can he do it? Of course, may dome pa nga tayo nakakalabanin. Maditin ang kuya natin si Crashes! Tatapusin na to! Sasaksakin! Wala tayo sa Manila! Wala tayo sa Tondo! Bakit ganon? Oh, no! Dito pa sa São Paulo ginawa! Sinaksak! Patay! Sa mukha. Parang ganun, chuk. Ganun yung sound effect. It took 2 tries mo nga para makapatay. Sakit nun. He tried. Wow. Diba siguro ng ito yung adit ng nakita mga mo yun? players? Kasi hindi niya nakita yung isa eh. Grabe si Finesse eh. Saktong spray. Sabi ito, please, wag. Ito yung best highlight eh. Wag po, may pamilya po ako. May sakot anak. Muntik na ako sabi na like, no, bawal you yun. did not. Kaya na. Ako hindi ako papayag yan. Oo. Hindi ako papayag pag ako yung Loud. Anong gagawin mo? Ewan ko rin eh. Hindi ko rin alam. Tatawag ako sa EQ. Hindi ko rin alam paano ako makaabot sa ganyan. Sa totoo lang. Mag-ingat talaga. Ng NRG ngayon. Nagkalit na yung crowd. Ayan na. Nag-iingay na sila. Let's go Loud. Mamaya abangan tong buong team na to sa parking lot. Yun ang pinapauwi. Uy, bawal yan. Bad word yung isa. That's bawal, kuya. That's bawal. Trash talk. Ngayon parang pag sabi ka ng GG-easy. Sa halftime pa lang. Yun talaga. Ang toxic naman nun. We here in Valorant, we promote like healthy community. Totoo, report kit eh. Mamaya wala na sa broadcast. Bigla naging villain terror. Nag-aaway yung mga dalawang casters sa labas. Ginising eh. It's like, feel ko nananahimik yung dalawa. Ano ang himbing ng tulog ng dalawang ngayon? It's like, good night. uy, wala akong Valorant. Uy, wala akong kas ngayon. Paano kayo matulog to si Wendell? Allowed na naman manalo. Ganun yan. Hindi, pag natutulog si Wendell, meaning doon yung prediction, lalabas. Ganun yun. Kailangan may recordings. Parang pang podcast. At bakit sila mananalo, di ba? Sakto sa scoreline at sakto pa sa standing. Pero, syempre, balik na tayo dito sa paulit-ulit na lang na execute ng NRG. Lalapit sila gamit ng casket. Dito tama pala yung Marshall, rather. Dash out kagad dito. Medyo magka-half-by ang side ng Loud Eco sa iba. Pero at least makakuha pa nga sila NRG ito. Na-realize nila, okay, may advantage tayo. Dire-diretso na lang. Awkward dun. Nanoswarm pa nga. Aspas, nakulang sa corner. Tinime out dun sa Kinder. Pero NRG, ayun na rin. Nakuha na nila yung side. They have the advantage. Les, gagawin mo dito sa likod. Kailangan talaga ng flank dito, Dax. Kailangan makapitas na isa pa! Naku po! Ano spray na yun? Crashes! Kuya, Mano, what are you doing? What are they doing? Winning the game! Game 3? Game 3, Dax? Game 3. Okay. Wendell, masaya ka ba?
Sa ginagawa mo ngayon. may opinion dito, may third man eh. May third caster. Oo, diba? Ganun yung trio. Mic down ka nga, para Ano ba yung sa... Doon sa ibang bang-bang? Trio Delubio? Ba yun? Ewan ko. Delubio? I don't know what's called eh. Sorry, hindi ako updated doon. Basta yun, parang ganun. Tsaka ang tunay na third man natin. Nandito. All-seeing, all-knowing. The Wendell. Ay, parang dati diba may pro player nung unang panahon? Si Wardell. May Wendell na ngayon. I loved Wardell. Love! Grabe! May pagmamahal noon pero wala na ngayon. P.S. I love you. Ano yung mga the boys I loved before. Ano yung mga movies ka nun? Di ba parang isang author lang yun? I think so. Ano ba? Galing eh. Ganun yung Rocket. Mga pang Wattpad presents. Pero eto na, Wattpad presents! I'm in love with a showstopper! Pero wala pa rin. Sa artist na lang, Phantom na lang magiging galawan. 3v3. Lockdown muna dito galing kay Sadak at NRG. Sige, plant nga dyan. Ang ganda no hold on ni Crashies. May oras dito ang NRG para tumakbo kasi masyadong like out of reach yung Parrot sa second floor eh. And the dome is kind of big, no? Oh, medyo malakis. Medyo malaki. And it's of course gonna be a Denix angle. Hold pa nga dito ni Aspas. Good thing with the operator. Quick on switch naman po mga kaibigan. He picks out the defuse. Quick on top ruse. Can Aspas actually take one-on-one para sa isa? Nako, na-spray pa nga. Asa na yung kakampi. Crashes is there with the turret back to back. At yun pa nga una niyang titira. Pinate! No, pinate niya yung turret. Buti na lang. Wala yung feelings. Diba? Kung ano, isipan mo yung turret mo, sabi, ba't mo ko binit? Ikaw gumawa sa akin, tapos binit mo ko ganito. Buti hindi sumasabat. Buti hindi sumasabat. Oo nga eh. Wala siya. Hindi siya nagre-reklamo. Rise of the turrets. I think that's called Terminator. Di ba yun? Wala na dito. Tropa na si KO. May KO, but wala. Double control nga. Ang kulit, di ba? Saan dito yung isa pang initiator? Oh. Asan? Asan yung shit? Wala. Sky lang. Sky lang. Hindi, kaya nga. Nag-appear lang sila dun sa gilid eh. Saan manggagaling si KO? Next movie, baka meron na. Diba? Doon sa Agents, like, si paring Arnold. Oo nga, no? Nag-gets mo rin. Nag-loading. Napatingin ako sa tinapon nila. Okay, Cascade, gano'n. Nag-wall. Boss Arnold, bumalik na naman sa usapan. Okay, mabuti. Alam na natin, mga bida dyan, kontrabida. Naman nga, diba? Siyempre, yung kontrabida papalag ulit. Kaya nga diba sa Star Wars may The Empire Strikes Back. In between, doon sa A New Hope at sa Return of the Jedi. I don't even remember the titles anymore. Siyempre, a boomer ako. Lalo ko yun eh. I was too young to understand. But I grew up watching ito lang yun. Nagbukas akong Disney Plus nung kanina lang. Sabi ko, yun pala yung title ng movie. Lalo ko yun. Nung panahon pa, ng lolo ko yun. Pinasa pa. Siyempre, ano ka ba? Feel ko, wala pa ako nun. Hindi pa ako totoong tao nun. Pero totoo talaga. Galing kay Aspas. Isa pa nga dun sa may flank 4v4 na to. Malapitan naman sa NRG. Di pa siya nagko-commit. Delikado to. Alanganin for Kawansin. Huli. Hold up na lang dito sa may alley at wala ka rin magagawa. Ito na to. Kutsilyo ni Aspas. Ano kaya ang maluluto niya? Sabi nga, di ba? Let him cook. Let's see. Kung ano makukuha dito ni Aspas. Konting spray down to sa may screens. Ayan na yung swing ni Artist. Pero wapa rin palag. Konti na lang HP daw. 16 HP. Ang layo. Pinag-grab din sa kabila. Ang layo ng nalakarin ako. Hinold up sa kanto. Grabe naman to si Victor. Victor, magtatanggol! Lamban lang. Victor, umaapi na now eh. Attacking sided, pre. Attacker. Kala ko siya yung defender of the people, di ba? Ganun yun. No, not anymore. Look mo, making so good on towards it. Hindi, kasi mas maganda yung sahod dito eh. Ganda bigayan sa kanila. Oo, di ba? Sa'yo 100% pa ganun eh. Ay, nako. Oy. 6 na. In a row. Galing bumilang. Hindi ko nga binilang. Ginawa nila ako. Nag-drawing ako ng line doon sa TV. How did you count that? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaagad? Ganun lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Common main. Commoner. Ano ka ba? Ewan ko. Ang weird nga nung common eh. Kasi parang letter yung level. Tapos, dati you start with numbers. Tapos pag patalas na yung letter mo, letters na lang yung lumalabas dun sa math. Yung parang,
square root of B plus XYZ actually, equals isipin I mo love you, ganun eh. Paano mo gagamitin yan dito sa Valorant? Ako mapaisip ako, okay, come on, Major. What is your input? Wala. I mean, wala naman sa Sova. Yun yung pang trigonometry sana, di ba? Pero ito, konting geometry. Galing ng high tide. Killjoy, lockdown. Nakakuha ng space yun. Circumference, di ba? Mathematics. Clearing the parameter. Pi is 3.1455. Ewan ko na ang kabila after that. Pero ito na naman tayo. 4v4. Magiging palag. Viper Spit. Ang setup dito sana ng Loud dun sa retake. Pero yung reckoning, ang kulit eh. Bigla na lang nababasa yung shoes mo. At alam mo, mabaho yan dahil dun. Ingat pa rin. Som, dikit lang. Uy, may katabi ka. Som, tingin ka sa kaliwa. Konting hinga. Ayan, every breath you take. Pero ito, Kwanzin. Taking the life of Finesse. Na-trade pa nga. 3v2. Loud, paubos na oras. Kailangan mag-defuse. Ayun na sana yung swing. Pero si Les na naman ang ready dyan. Toys! Nabuhay pa! Hindi pala. Victor is there for the takedown. Desperado para sa side ng Loud. Aspas, wag mo yan bitawan. Kailangan ma-defuse. At buti na lang na half kanina. Gumanon. Uy! may action. Natadala ako sa mga reactions si Wendell, ano? Parang mapapahype din ako. Grabe naman yung Wendell. Ang pang anytime fitness yan si Wendell. Diba? Biglang napaano dito eh. Biglang nagka-hype dito sa studio eh. Nakahinga ng maayos. Nakahinga ng malalim. Akala sila usok. Oh! The wave! Ito mo, under the sea sila kanina eh. Oh, nakaahon. Nakaahon. Ikaw? Kaon? Kaon? Nakakaon na ka? I can't say the other words I usually say. I will speak in English to stop myself. Dili na lang ako mag-talk. Yan! I learned. Natututo ako sa'yo dyan. Pero, 5-7. Pero NRG ang leading. Meaning nun, pwede ang Game 3 kung ganon, di ba? Grabe ka naman. Dalhin mo pa sa Game 3 to. Siyempre. Para sulit ang bayad sa nila. Diba? Grabe to ah. Ano ka ba? Sulit din yung screen time ngayon ng energy. 1, 2, ang laki pa nung isa eh. 4, 5, 6. So, yung 7? iba. So, yung sa Beanie Baileys. Bakit hindi pa nanalo? Tapos dala pa. Dala yung pamilya eh. Isang maleta ng stop toy lang, ano? Isipin mo yun. Hindi, I mean, sila, hindi na nila kailangan lumipad, di ba? Parang isang bus lang, di ba? Isang suitcase, stop toy. Isang suitcase jersey. Happy pa siya. It's a pug. Puggers? Team yun sa VCT PH. Enti, nanalo ba sila kanina? Hindi, talo ng Oasis. Pero natalo din ng Oasis, no? Ikaw, Oasis ka, di ba? Dapat happy ka. Sayang. Ano yan? Oh! Loud! Hindi ko nabasa yung first word. Ma! Shoutouts to the mass of Loud, di ba? Oh, Baka fill in the blanks. Mass blank ang Loud. Mas lamang dapat. May sasabihin ka iba eh. Mas lamang. Mas pogi ang players, question mark eh. Ewan ko sa'yo. Sino magiging bias ko next? Sino ba? Iniisip ko rin. Pahingin naman ng patingin naman yung mga mukha. Face reveal. Face reveal para sa mga players. Kanina pinapakita nila, pero like, nakafocus lang ako kay Sam kanina pa eh. Kahapon nagka-Wendell reveal tayo, di ba? Tapos mamaya magkaka-Jack reveal tayo kung may manalong certain team. Pero, tong halftime na to, kita mo ginagawa ng crowd, It looks so nice! I don't remember what like balloon sound like. Shoutouts kay Asura ulit, Skimok. Skimok? Pag binaliktad mo yung comics. Ay, nako. Mixco. Nagbabasa ka ba ng Mixco? Uy, parang si parang Yoda, diba? Ganun siya mag-speak. Mixco. Basa ma. Diba? Hindi naman napapaisip ako dito. Anong Star Wars pinanood pirated? yung may dub, tapos biglang lumabas si Goku. Ganun yun. Grabe crossover. No, siyempre. Doon pa lang. Pero ito na. Cross na tayo doon sa kabilang half. At ito na naman, Cascade pa na sa side ng Loud. Pero Artist, alam na niya yung plano eh. Nakita na niya. Written in the stars. Written by Artist. At 5v4, guiding light pa nga. Anong gagawin nun? Disengage. Problema to para sa side ng Loud kasi ito may lurk nga si Aspas pero ang ganda ng alarm bot na binagay doon ni Crashes. Alam na kagad ni Crashes ngayon.
Magiging delikado yung site mismo. Yung turret pa nga makakuha ng confirmation ng intel at palusob na ang Loud patungo sa may A site. Pero yung main, held together nung Killjoy ngayon. Nako, nakikita natin muli itong mga Crashies play. Napaka-agro ng kanyang position. But anong magagawa niya with Classics alone? Of course, marinig niya yung puta. Makakalakad ka ng dalawa! Nako, ang Viper nagkagaling pa nga sa likod. The backstabber has been backstabbed. The prey has been hunted. Nakita mo naman dito, Energy. Ang bilis rumisponde. Wow! Ang galing! Laso! Ang laso! Grabe naman yun. Tinuloy pa para sa sarili. Ako, like, sige, go ka lang ng go. At nag-go ahead na talagang Energy dito kung kinuha kanina ng Loud. Yung map pick ng NRG. Sabi ng Energy, uy, gusto ko yan. Ako rin, sama ako. Kahit di invited, di ba? Grabe, party crasher. Oh, FC. Oh. Ikaw. Wow! May tatanungin ako. Ikaw. Ana. Ano sa tingin mo gagawin nila para maka party-party naman ng konti ng mga kuha natin this for energy? Uy. Oo. Maglulusob. Ayun, Lusob. ready na. Spectre, di ba? Kalawang Spectre yan. Talo ka sa SMG, and hulog pa yung spike. Tapos na yung round. Huwag na natin kailangan panuorin to kasi tapos na. Sige, pikit ka nga, tas cast mo. Ayun, si Kwanzi, naipit na lang dito sa may link, diba? Hinahanap ng paraan makapunta sa may connector, no? At biglang rinaratat na lang. Uy, nakapatay pa kasi nag-react si Ling! Ayun, isa pa nga! Sana! Pero ayun, oh my God! Okay, bukas na ako na mata. Tapos na. Yung first reaction, pero yung second, OA na. Alam ko na. Ako ay... Kala ko wala mo, dala to. Ano ka? Pwede kang gumawa ng salon kasi ikaw isang barbero. Hindi ko gets bakit kwentong barbero ang tawag? I don't know. Nakisama na lang ako. What does your barbero say when he cuts your hair? Wala, he makes kwento. That's it? And ewan ko, baka ganun. Parang baka masyadong kakaiba ang kwento, diba? With reactions din ba? Oh, he's like, ganun. Tapos biglang masishave yung buhok mo, ganun. Biglang no? Kalbo ka na. Oo nga eh. Okay naman maging kalbo ha. Pag sa Valorant, talakas ka. Ang hirap i-headshot. Yan na? Ang hirap i-headshot pag kalbo ka sa Valorant. I guess so. Wait lang, may kintab. Oh. Masisilong ka. Oh, grabe ka. Dax, you're so bad. Ganun ba yun? Grabe. Hindi ko nga, honestly ako hindi ko sure kung may courage ako magpakalbo. Feel ko commitment yun eh. Diba? Parang pag gumanon ka na, gwapo, sabi ng... kasi pag sabi ng barbero, gwapo ka, syempre, ano lang yun. That's kwentong barbero? When he say, that's the only kwento? He just says you're gwapo? Hindi, kasi parang... What a conversation! Kinompliment ka lang. Hindi, kasi syempre, hindi ka maniniwala. Alam mo naman eh. Diba? Okay. Lahat sinasabihan ng gwapo, ganda. Ayan, diba? Grabe talaga. Si Wendell ay siyang treasure trove, encyclopedia ng Valorant at ng buhay. Pero finesse! Lason talaga kung malakas! Walang ka-antidote dyan, pero 2v2 na wala. Rather, 3v3 na to. Tama ang pagbibilang natin ngayon. At may lockdown na nga, pwede pa nga si Crash gamitin dito sa may link pin spot turret. Nilalagay na may cove na rin para lang sa proteksyon dito. Bago umaksyon ang NRG. Loud to. Push na lang. Papunta dun sa may spawn kung saan nakahantay. Si Victor, oy, tingin sa likod. Ang ganda nga! Si Aspas, 180. Galawang Aspas yan. Defuse. Alam ba nila? Alam nila. Ano, hindi nila! Hindi nila hanap toys! Ano, binabaril mo? Wala! Wala! Grabe naman yun! Hinod! Sinigawan pa ako ni Dax! Pati ako nagulat. Papa-order sana, oy. Pero, Fake zone, bro. Fake zone, bro. Grabe. Nakita niya, uy, hindi tumatama. Uy, hindi pa tumatama. Hindi ko alam eh. Tuloy na natin. Ba't na nang maayos yun? Tingnan mo. Feel ko, dapat alam ng Loud eh. Kasi na-spam na. Gulat na sila eh. Gulat sila like, tapos na to. Yun yung mali yung nangyari. spray doon sa simula talaga. Baka hindi na ping ng maayos. Kaya dapat ginagamit mo yung timer ping eh. Where's it? Di ba yung parang may 3, 2, 1? At least makikita mo na mas matagal, di ba? Actually, mabilis ba mawala yun kapag ikaw lang nagpiping? Hindi, kasi magiging makalat na maraming nagpiping eh. Diba? I've never utilized that. May ping meta. Gusto mo turuan ka ng ping meta. Ping 101 with Dax. Diba? Ito yung initiator na ping. Ito yung sentinel na ping. Ganun yun. Pero timeout muna, Loud. Grabe, ang friendly din pala ng mga other like communication na
features Ano ng yung sasabi Baron. nila? Ay, so. Vamos! Vamos! Ay, hindi. Hua! Ano siya? One and hua! Hua! One and hua! Ang chill naman yun. Kumakain lang ng bubble gum. No. Hindi kinakain ng bubble gum. Ano dapat? Sinaswallow mo ba yung bubble gum pakatapos? Minsan, oo. Accidentally. Okay, accidentally. Accidentally, okay? That is so weird. But have you? Hindi. Huh? Kaya nga chewing gum, di ba? Minsan may accident. May nade-dissolve kasi na bubble gum. Okay. So, ano yung nangyari sa bubble gum? So, pupunta. Anatomy lessons tayo dito. Oo nga eh. Feel ko, ano siya, magical journey through the body. Balik na tayo sa balang. Nga muna, ayoko na tong anatomy lesson natin. Feel ko, ibang teritoryo na to, boss. Pero, you know what only matters here? Ano? A bullet to the skull. Ang ganda ng drawing, oh. Nag-high tide. Nag-crawl papuntang connector. Pupunta sa may art. Parang siya yung tunay na masterpiece talaga eh. Sa pag-drawing. Parang ikaw lang. Hoy, hindi ako ganyan! Hoy, ako natutuloy kahit late. Okay, sige. At least nga, alam mo. Oh, kahit late. Na magpapakita ka. At speaking of, nagpakita na si Kuwan Zin. Pangalan pa lang, alam mo na, apelido. Si Kuwan. Last name, Zin. 2 kills. Galing dito sa link at V-site na nga mapupuntahan dito ngayon ng Loud. At least Trailblazer rin para makuha yung intel doon sa may backholes. If ever, per Victor pa rin. Siya isang pangalan lang kailangan. Huli na kagad si Les. Tapon dito yung sub. Gusto niya ma-isolate yung angle. At yun nga nagawa niya. Saktong cover dito sa NRG. Reckoning pa nga para lang patumusin tong round na to. Si Aspas na lang natitira. Pero may laban pa rin. Dito ang Loud. 1v2. Kaya pa ba niya? Low HP dito sa sub. Buti na lang may regrowth. Tagahi si Victor. Nasa taas nakita na niya yung paa. Nung Sky bigla. Cloud burst sana para sa cover. Pero hindi tumama doon sa sulok na hinahanap niya. Nahuli na rin, pero si Som ready para makakuha ng trade. 11-5, NRG. Gusto talaga yung map 3. Sinistretch out na lang tong laro to, Dax. My gosh, Loud. Ano nangyayari sa inyo ngayon? Ang bilis sila nagkawatak-watak, ano? Parang kanina napakakampante natin lahat na, makikita based on the performance na pinakita nila from the previous games. But look at how they're performing right now against NRG. Ano? Walang masasabat. Kahit sabihin mo, we see Aspas firepower, it's not enough, Dax. Kulang na kulang pa rin dito sa Loud. Si Les, sige, nag-17 kills. Pero ano magagawa mo kung 6 rounds behind kayo? Ano magagawa nyo kung ang ganda ng mga hold dito, ng mga retake ng NRG? At especially yung mga takes kanina mismo doon sa may B-site. One way ka pang nalaman, Finesto. Ayun na nga, si Kuwanzin na ang makaka-push na for the side of Loud. Nagawa nito kanina. Can he do it yet again? Dire-diretso na lang dito sa may setup ni Crashes na nakaantay na lang. Ready sana pero walang handa para kay Aspas. 5v3 at may oras dito at may space ang Loud maka-rotate. Oh, posible pa nga nila makakahuli ng mga ligaw na mga players dito from Loud if they overcommit to, well, basically any push. But nakikita mo na, it's quite similar to what they have been doing lately sa larong to. Napaka-galing na pag-station nila across the map. Heaven control once again at makikita natin dito. Posibleng pang pipilitin ito ng NRG if they really wanted to. But they don't. Yeah, save na. They don't feel it. No, alam na nila kung time to move on, diba? To the next round. To the next map, bro! Wow! To the moon, skirt. Wendell, kabado to! Hindi, smiles lang dyan si parang Wendell. Pero ito wala pang natalong round ang NRG dito sa second half hanggang ito. So, mahirap talaga ang magiging journey ng Loud para makuha tong comeback kung if ever. Ito sa Toys pa nga, bantay konti lang. Medyo paranoid na sila. Like, baka may nagde-defuse Sure kayo Kahit may turret, baka alanganin, baka may gumapang doon sa halls. Pero ito na rin, nakakuha na ng round dito sa attacking side ang Loud. So mahirap-hirap ang kailangan nila gawin. At syempre, ready na naman ang NRG dito sa next round na to. Gapang muna sila. Kailangan ng Loud nito ngayon. Dahil kung hindi, mukhang maraming mga predictions ang masisira ngayong gabi. Everybody was expecting Loud to win, but you see them in this form right now? It's very mahirap, to even say na, they're quite dominant. Aspas doing his thing again, but nasa shutdown siya tuloy-tuloy eh. Ang hirap pag walang star player. Totoo naman, diba? Bida-bida! Ano ba yan? Ito naman yun eh.
sige, kung sasabihin mo, lahat ng nag-expect na manalo ng Loud, nasa stadium na to. Pero syempre, alam natin yung history ng buong series na to. Kung Optic Loud pa lang naman, magka 50-50 talaga in these kind of regards. At syempre, NRG, gusto nila pakita NA better than SA here per finesse. Less, mag-trade muna dyan, 4v4. Diretso na naman tayo dun sa may B-side. Ang kalat talaga ng setup dito pero yung high tide. Importante naman labas nila dun sa malapitan, sa may sulok, para lang ma-cover yung heaven mismo. So spray galing sa energy, di gagana. Lockdown na lang magiging palag, cascade pa nga sana para makapush. At itong tanong, tutulak pa to ng energy? Delikado na to, paubos na yung oras. Buti nila may sulok dito. Oy guys, the boat is sinking! Kasha ba sila? Kumasha yung newspaper, nakalapag enough, di ba? At ito pa, may cove sana para sa defuse. Nano Swarm, pero ito na naman, may high tide. Ano ba yan, Loud? Kailangan nyo tamaan yung spike if ever crash. So, huli na si Sadak. Doon sa may screens na naman, may katambay niya sa pero ito na ngayon. Loud getting ready, firing squad. Mala national hero talaga. Artist na lang. We know 1v1 situation, pero less pa rin the best. At convenient to para sa Loud. 7-11. Gandang pasok. Bukas na bukas doon. Kita mo naman yung post plant nila, Dax. Ang hirap labanan talaga. Ang hirap talaga labanan, lalo sa malayuan yung mga angles dito sa B-main. At tingnan mo nga naman dito. Napaisip sila ngayong gabi. Nag-call ng timeout ngayon ng NRG. Ano pa nangyari itong mali? Ano pang ginagawa natin? Ano ba dapat babaguhin natin sa play na to? Because ang Loud. Mukhang gusto pang humabol. Ayaw nila mag-game 3, Dax. Let's go Loud! Let's go Loud! May series pa pagkatapos ito. Vamos! Kaya, ganda talaga nung pagka-elevate ng stage. Kakaiba. Ganda ng lighting. Sorry, na-distract ako doon eh. Pero ito naman sasabihin ko na nakita natin ngayon sa side ng Loud na pagdating nila doon sa post-plan situation, nag-gauge na nila eh. Yung oras na meron sila. Na gano'ng katagal pa nila kailangan mag-stall para dun sa spike. Sana sila makaka-setup. At yun nga natin nakita doon. Dahil lang dun sa lockdown. Plus, yung utility pakatapos na napapop nila in time. Pag nakakita sila ng konting intensyon galing sa ng NRG, alam nila kung kailan nila kailangan gamitin. And that's been the reason why na kanina doon sa split, nanalo sila nga, diba? Ang ganda ng utility usage para doon sa map control mismo. Dito naman, para pumalag, they need more of the same eh. They need more of the same. And yung parang ang mas kinakailangan din siguro ng side dito ng energy is at least finish strong in this like second map. Because if tuloy-tuloy nila hinahayaan tong Loud to taking out more rounds and mapipilitan sila ma-eco, delikado to. Mapapatagal tong larong to. Mapapatagal tong series na ito. They're starting to warm up and Loud should be acting too soon on it right now. Totoo, kasi pag tumagal tang labanan na to, mas lalakas ang energy. Ganun yun. Late gamers. We play for scale. Sasabihin nila mamaya, I have finished farming. Tapos na ang laban. Ooh. Oh. Tumalon po yung Trailblazer. Pero Victor, sige nga. Tricks yung ating little pet aso there. At least. Ito pa rin, konting spray. Pero wala. Artis, saan ka punta? Hindi talaga preciso mo. Kanina pa, martial operator. Mag-scope in. Isang nice one baby nga dyan. Isa pa kaya? Baka ma-distract. Kailangan lumingan focus sa laro. Focus sa laro. Tingnan mo yung mga teammates tayo nakikita dito kami from Loud who decide to back on away. Of course, may 53 seconds pa lang sila ng titira, Dax. They have all the time in the world and all the frags that they could take dito sa B. Kung pipilitin pa nga nila mag-re-engage. Now, 40 left on the clock. Makita mo dito si Les. Nagumagapang dito sa link. Tingnan natin kung makakuha ng isa. And one less lonely girl ba ang ating makikita? Victor magtatanggol. Makakuha ng impormasyon. Makakuha naman tayo ng isang malaking high tide tsunami para sa mga kalaban. Hindi makakatawid. Of course, malulunod sila dito with the bullets, with everything right in front of them. Now, spike planted on B. Kalmahan muna natin, guys. Konsin ako po! Walang kalma ang Loud dito. At yung Seeker, saan ka punta? Kaliwa? Kanan? Kaliwa? Kanan? Ayun. Kita. Huli na. At Victor, ano magiging palag mo dito? Sayang, sana may chance against Kawanzi pero hindi pa mangyari. Triple pick. Kahit sa may hallway, Victor, try na lang konting wall bangan dyan pero wala pa rin ang magagawa dito ang NRG. Na-feel na ng NRG ang pressure ngayon ng Loud. At sa totoo lang, nakita natin yung impactful first frags from the side of Loud. Give them that space para lang makapush dun sa may site mismo. At hindi ka makakatakas. Wala talaga. Ayaw na nila ma-diffusean ng kalaban. Ayaw din nila hayaan yung energy na I'm gonna take this into my own hands. Mamatay nila ako sa spike kaysa sa inyo, which is like nakakasira ng dignidad yun.
Parang, that's like the only way I want to go, but at the same time, you wouldn't let me. Oh, damdam yun ah. Okay ka lang? Oh, yan oh, nice na! Isang fist bump! Nag-fist bump pa kami ni Dax. Kaya medyo natagal. Fist bump! Yan, back in the game. Ang Loud ngayon. At Blade Storm pa nga para kay Aspas. Pero hindi kaagad natin. Main, tinakpan na nung Viper Speed. Parang biglang may kumot dun. Na kulay green, di ba? Nalamigan. Oo, giniginaw dito sa Pearl kasi under the sea, di ba? Siyempre, baka malamig dyan. Oh. Konting ginawa kaagad tayo dito. Konting feeling out that Aspas ko once. Yun lang oh. Nagsama-sama pa. Holding hands. Romantic naman dito sa connector. May restaurant pa nga. Diba? May music na nag-play. Pag lumalapit ka. Pero Loud. Unang pitas para sa kanila. Guiding like ngayon. Para sa side ni Kwanzin. Gusto niya sana makapitas dito. Trailblazer ng dikit na yun ni Blastpack para nang sumagot. At si Victor na rin. Huli na si Les. Showstopper. Pumalag dun sa smoke. Wala pa rin makukuha. Pero kahit makulit dito ang Loud. Wala pa silang nakakuha ang space papunta dun sa side. Until now, ayun na, Kwanzin. Huli si Artis Pines. Iniintay na lang yung art hold pero wala pa rin. Aspas from the sky. Ayun talaga. Lipad-lipad lang dito sa Loud. At A-site, sa kanila muna to. Saktong gapang lang sa art. Tingin mo na sa mga ano doon, mga paintings dun sa Gedlit. Parang real quick nakapasok na sila kaagad eh. Parang walang bayad sa entrance dito. Dire-diretso lang na ginagawa ng Team Loud. Force coming out here. NRG all the way towards CT. Naku, mas ma-flash pick pa nga sila. Although there's not gonna be a follow-up. The birdies are out. But mukhang si Sadak dito ay magsistation. Mamamatay! Quick on kill kay Aspas. At mukhang he's gonna be out for more blood. Si Victor magtatangkol. Maglalabas na ibon. At buong mga flash pick pa nga. Straight down para sa isa. Aspas is off the board na naman. Tapos na. Okay lang. Off the board and on to the next round. Umasa na sa right click. Exit sana dito sa side ng Loud. At ayun na nga. 911 call an ambulance. Not for me para sa NRG. 9-11 ang scoreline na to at mukhang binalikan ng 4 rounds ng Loud ngayon. Iba tong tactics ngayon ng Loud. The more that they're wounded, the more stronger that they actually inflict more damage. Grabe. Nag-iisip ako ng quotable quote na Filipino tungkol dun pero wala eh. I shall return. Hindi naman Pinoy nagsabi nun eh. Tama ba yun? Si General, ano yun? Douglas MacArthur. Or si Arthur MacArthur. Sino ba? Basta yun sa MacArthur. Alala ko yun. MacArthur. Kapatid ni McDonald. Tama yun? Totoo yun. Legit ba McDonald? Hindi. Ginugood time na naman ako. Yun. Ano yun? Two truths and a lie. Ayun yung the lie. Hirap kausap. Ina-absorb ko na nga lahat. Akala ko ba na may bagong learnings? Ayun, si Douglas nga. Si parang Douglas. Tama. Douglas MacArthur. Si Arthur. O, diba? Yeah. Walang McDonald pa nun. Wala pang golden arches. Pero ito na, golden sana. Sa side ng Loud. Pero malaking pader ang nakaharang pangalan Cascade. At ito na rin si Artis. Big man with a big gun. Dito na naman, sheriff lang ang kailangan. At yung kahanap ko, mapulot, kahit si Som, sabi niya, dito wala to scoop ah. Dito sniper rifle ah. Sige na nga. Ito na lang nga at gagamitin natin. Phantom in hand dito sa sulok. Twice nahuli na rin si Pines at mukhang naglalakbay na ang Loud. 1 HP para kay Som dahil doon sa decay. Pero ang ganda ng angulo. Ayun na rin nanoswarm sana para masunog siya. Pero si Les na lang ang nag-confirm ng kill. 2v3 though. Nagkakuha pa ng mga kills dito ang NRG. Nakakahol pa sila. At delikado ang lagay ng Loud ngayon. Delikado talaga itong lagay. Kita mo itong Viper Spit. Wala kang makikita. Although nandiyan yung kuya natin sa sulok. Nag-aabang. May masamang binabalak mga si kuya natin si Artis. Marinig natin spike plant. Nako, crashes po ng mga kapitan sa kuya natin si Sadak. Nako, isa pa nga ang kanyang mabibiktima. At isang 13 round pa nga makuha dito ng Team NRG. So lahat ng pagkatalo nyo, yung thrifty pa talaga. Grabe talaga ang impact ngayon ng NRG. Kitang-kita na ready sila pumalag ng malapitan. Nakuha yung activity, especially umabot sila doon sa may screens mismo. At dahil lang doon, maliit lang na sulok, yun lang ang kailangan ni paring Som para manalo sila doon sa round na yon. Hindi pa tapos ang labanan, pero para sa NRG, ito ang chance nila para ma-extend nung series na to. Aabot pa tayo ng map 3. Kanina pa natin iniisip na posibilidad, especially sa track record ng NRG. Tingnan natin kung magkakatuluyan ngayon. NRG, give us your NRG ngayong gabi. Isa na lang po ang inyong kinakailangan para tapusin to. At Dax, kita-kita mo naman, slowly but surely,
Cloud is being too careful here tonight. Ayaw nilang basta-basta matatapos. Ayaw nilang basta-basta mapapauwi dito ngayong gabi or umaga, I have to say. And speaking of that, energy, looking quite confident dito. Bigay pa nga tayo ng aggression sa Amen. Baka kapitas na naman si Loud. Ay, ang less natin na Viper dito with a quick lurk artist mo ay magtatago muna. Wow, muna. Timing is everything. Pero nakita na siya. Pero wala siyang kapake-pake. Doon sa likod naman, nandun na ready na si Les and B-site na para sa site ng Loud after naka-crawl siya galing sa main mismo. So may timing dito ang Loud. Go friend, para safe, secure, ingat lang tayo sa little circle natin. Small circle. Wala pa tayong big circle makikita dito sa round na to. Instead, ayan na nga, yung high tide. Kita natin, signal number 2. Bawal pumasok yung mga taga-high school ngayon. At ito na rin, crashes. Lumulusob na lang sana. Naghahanap ng konting angulo kung may pixel sana siya makakita dito. Somren, same yung magiging sitwasyon. Pero magiging funnel talaga to ang NRG. Delikado ang gagay doon sa may link pero crashes. Wala siyang kapake-pake. Nanostorm right now. Gusto niya i-clear out yung back holes pero wala naman doon yung Loud. Nandun sa taas, nandun sa baba, doon sa museo, di multiverso. Hinabasa ko pa nga yung pangalan na yun. Pero pangalan ng NRG, hindi pa magwawagi dito. Loud, ready na dyan. Sadak to balon para lang mamatay. At least may damage na kuha dito ang NRG pero buhay pa ang Loud sa mapang to. Man, di sila waterproof. Ba't sila lulusob dun sa baha? Totoo. Delikado yan. Hindi sila talaga NRG. nung ano. Ano yan? Yung mga makakapal na boots. Yung parang gawang plastic. Ano yan? Oh, like, ano like yan? pala ka siyang sobrang yellow o sobrang black na boots. Hindi mo alam yun. Kapote for your shoes? Oo, nakita ko na lang sa'yo. May laptop naman tayo dito. Black waterproof. Ah, yun yung ano, like... Yung boots. Ayun o. Oh. Mga ganyan. Sasabihin ko sa Doc Martens. Ang hirap kaya tanggalin ng Doc Martens boot. Kaya nag-pull out sila Pilipinas. Walang makatanggal ng sapatos nila eh. Ito na, mid-control. Mid-contest. Hindi pa natin ito masyado nakikita sa round na to, sa mapang to. Pero ang Loud, ang handa na. Si Crashes na lang natitira. Last dito sa roll call. Pero nakaka-frag pa rin. Kaya ba niya? Itong 2v1 na to sa kita lang isolated. Ang kabra Crashes, muntik pa. Muntik na yon Loud. Buti na lang. Nabuhay pa si Les. Isang bala. Isang katutak sana. Isang bala sa katutak. Lahat ng mga ads nabigay na natin. Wala pang extra dyan. Grabe, gulat ka, no? No, diba? Ganon. Sabi pa ni Sandy ko, nakaklatch, gulat ka, no? Grabe. Laki ng impact. Kahit hindi kalbo, pero pinakita tayo ng isang Mr. Clean Shots here. Coming in from the side of Loud. Siyempre, mag-iingay naman tayo. Isang barangay po ang dadalhin natin sa A-Main. Nako, Team Loud! Asan po ang ating entry? Gusto ko na makita yung isang Aspas Brave. Push naman tayo. Dash on in. Nag-Cloud burst. Nagtapa ng doggy. Grabe, kinakas mo. Wala pa nga nangyayari. Ano yun? Anong universe titingnan mo? Nanood ka nung Atman na bago? Ganun ba yun? Grabe talaga. Pero ito na naman tayo. Quick little reckoning para lang makapasok dito sa may site. Konting space na gawa syempre ng Loud para makuha tong confirmation mismo. Pero tingnan natin, NRG. Meron lockdown. Meron na silang seekers na pwede gamitin. At desperado na ang Loud makahanap ng pitas kasi the timer is ticking. Ayan na naman tayo gumagawa ng Venn diagram sa mapa. Saan ba magiging intersection point ng dalawang teams na to? Dito sa site mismo, or Sadak, or Kwanzin rather. Saan ka pupunta? Huli ka ni Crashes. Let's go with the refrag. Ayan na, puputok na rin yung pagka-detain. Wala rin naman masyado mahuhuli. At ayun, nahuli na rin si Les. Tumatampay dun masyado sa art. Wala siyang pang ticket dyan. It's Loud though, having to try and go for the spray down. Som! Nagde-defuse na lang! Pero ayun, asa natamaan man naman to! Ayun! Pa rin naubusan ng bala! Ayan si Sadak to! Nasa kapila lang! Pero nahuli pa rin! At tutuloy pa tayo dito! OT pa ang palag! Ano yun? Muntik pa matalo Loud dahil lang doon! Nagalit na! Ping mo ng maayos! Mike! Grabe na yun, Loud! Sadak, buti nabubuhay ka pa! Uy, nako. Sadak ang tunay na pag-asa ng bayan! Yun na yun! Ay, nako. Gagawa silang statue ni Sadak pakatapos ng boss. Grabe! Oh my God! Grabe ba? Isang replay? Alam, yun ba si Toy Sam? Like, wait! Boy, nakabang pa ng flank kahit walang nakita yung alarm bot. Ano yun? Uy, guys, like, tatamaan ko pa yun? Kumana pa yun? Grabe, okay. Masaya yung coach. Masaya yung coach ngayong gabi. Masaya din yung Nuggets! Okay, over
Overtime. Sulit na sulit ngayong gabi. Ang galing talaga. Galing talaga ng Loud kasi nakabakpan nila yun. Isipin mo? Ang galing ng NRG na ganito yung sitwasyon ngayon. Siyempre, walang bias dito. Boss, wala naman Pinoy team ngayon eh. Sige, kumaka muna. Hinga lang ako. Pakatapos nun. Take a breather. Bugtong hininga. Is that Sai? Nagpa-confirm ka pa! Yes naman! Of course, kailangan talaga natin ng confirmation kay Wendell. Hindi lang producer, dictionary talaga si parang Wendell eh. That's the thing eh. Pero hindi pa rin tayo tapos sa laban natin at mukhang tayo pupunta na sa may B-side. Ayat again, kumpara sa protection, bago sa magka-action dito sa mapa na naman to, operator to, para kay Aspas, glass cannon. Nandito ng Loud. Ang magiging problema nila, medyo malayo si Aspas, so effectively, may advantage dito ang NRG ngayon sa timing nila. Naubusan na kagad ng oras dito ang Loud doon sa may retake guiding light. Tinapon na, alam na nila, may nakalapit na past the wall at si Sadak nahuli na rin si Som. Nakatambay long doon sa may holds. Tuluso pa ba si Sadak? Tutuloy pa ba niya? Kita na kagad ang pado ni Finesse. Inapakan na lang yung Viper kagad dyan. Pero paubos na nga talaga ang magiging timer dito ng side ng Loud. NRG, the stall looking strong. Si Artist na lang atita. Naubusan na ni Bala! Tawakan na ng Loud! Ano yun? Binalikan kinarma, boss! At mukha na lang nabalikan na ulit sa kabila. Wala naman ginawa sa masama yung NRG pero kakaiba. Paano nangyari yun? Parehong sitwasyon. The scene is strong. You cannot uproot. You cannot uproot Loud in their, what I gotta say, in their current soil, their current territory. Right now, Dax. Grabe naman yun! Okay lang yan! Okay lang yan, energy! But Loud, let's go! Woo! Grabe, ingay ng audience. Mas ingay yung caster, syempre. Ingay mo? Syempre. Hindi ako paniwala na yun yung nangyari. Saktong-sakto na kailangan pa niya mag-swap at lahat. Paano nanonood lang ako ng same round, different site? Diba? Pinalitan mo yung pangalan, pinalitan mo yung site, pero pareho yung nangyari. Muntik pa. Muntik pa talaga. At Loud, nakita na nila, nakatakbo yung energy sa scoreline ng first half. Pero binilikan dun sa second. Pumalag pa rin. At ngayon sila na ang nangunguna dito para sa overtime. Ito ang magiging feel ko pinakamaingay na panalo ng Loud kung mangyari man to. At syempre, kung manalo pa ang NRG dito sa mapang to at maging nanalo doon sa series, pinakamaingay na silence, na pagkatahimik ng crowd if ever. Alam mo na, maraming emosyon doon sa São Paulo. Kasi dito pa lang, sa São Paulo QC, same thing, di ba? Guys, magkakatipon talaga tayo ng emosyon, ng galit, ng frustration. But now, kailangan po na natin ng conclusion para sa larong to. 13-12, nakita mo natin dito ang flash pick. Isang mabilisang info na makukuha dito ni Victor. Magtatanggol ng site, magtatanggol ng kanyang teammates. Dahil nandito sila ngayon. NRG face-to-face dito against Loud. I was gonna say L-O-U-D. L-O-U-D. Nag-spelling ka pa. Pero yun, S-O-M means some. At siya pa ang somebody na nakakuha ng isa. So at least, NRG, mapipigilan nila ang unang push ng Loud patungo sa may B-side. Ayun na nga, naghanap silang konti parang to get through to Art. Baka makapasok pa nga ng A, pero ang ganda rin ng formation dito ng NRG. Si Finesse at si Crashies, ready na dyan. So, baka pa nga naghahanap ng pitas dito ang Loud ngayon sa may mid-doors pa. Hanap. Mukhang tahimik, kuya. Jump pick muna tayo dito kay Victor. The birdies are out here dito, Dax, sa B-site. May masamang binabalak naman muli itong Loud. But mukhang nakakaamoy itong NRG. Kita mo, they're closing in. Ganda na crossfire. At mukhang hindi ba nga magwawagi sa duel? Nako, Victor, cannot tanggol, bro. Kailangan na ma-check to. Hindi chinek! Nako, 2K para sa'yo? Could be. But mukhang gagamitin natin. Cascade! Hello! What was that flick? Through the smoke, through the wall, sadak mo, through all of the difficulties, the obstacles, tatapunan po nga ng Storm Grenade para sa kuya natin dito na si Artist. Buhay na tayo dito. 13 seconds left on the clock. Can Loud pull this off? Can they even go for the strike line? Yes, they can. Sadak on the 1v2. Once again, down to 33. Takes on the spray, but he could not even win that out. Oh my God. Second OT. Yun na sana. Energy.
Yun na sana yung pitas, pero hindi pa rin para sa Loud NRG. Sa simula, nandun si Som. At dun sa dulo, nandito pa sila. Dito sa may B-site. Naking delikadong angle talaga tong billboard na to eh. Ayoko ito yung dapat pinapatanggal sa heads eh. Yung mawala na dyan, laking harang, di ba? May nakatago lang dun sa sulok eh. May daga. May daga na gumagapang. Gumagapang ba sila? Gumagapang. Ang timing eh. They're so sneaky eh. Pwedeng mag-knife, pwedeng mag-ano, pero barilan mo na. Ubusin nyo muna. Nakatakot yung bigyan mo ng baril yung Teenage Mutant Ninja Turtles, pero ulit baril ang gamit. Ano kaya mas makakatakot kung yung daga nakakagamit ng baril o yung ipis nakakagamit ng baril? Ipis kasi may aerial view din sa Oo nga, totoo. Biglang pag flying type. Parang silang ano eh. Transformer. Huh? May ground mode, tapos may flying mode. Pero yun! Fly high, Aspas! Ayun na nga! Isang hinahanap ng Loud at makakuha nila dun sa kabila. Pero ang problema dito ng Loud ngayon, NRG, lumusap sa may B-side at hindi pa tapos. Na-feel na ni Artist yun. Tulado nga ang HP, buti na lang may Sky dyan para makakonting heal. Les, nag-iintay ng konting tulong. 3v4 situation. At ito na naman tayo, link area para sa side ng Loud para lang makapush. May Viper wall daw humarang, cutting off the forces of NRG. Mahahati sila sa dalawa pero hindi pa rin. Artist, seryoso ba to? Tuloy-tuloy na lang ang race natin. Ano na pa magagawa ng Loud? Awkward sa gitna, huli, kulong, at we go to the next round na NRG na huna. Walang katakas-takas at ngayon nasa bilibid na ngayon ng Team Loud. Walang chance for them to see the sunlight here today. Ganun ba kalala doon? Ayoko nang pakulong The conditions are pretty bad. Scary. You look at them in their condition right now. Oh my God, they have been shooken to their core right now, Dax. And for sure, Som, just, katok muna inspection, making huli on who's gonna be out during the curfew hours because, man, they're putting them back into their cells. They're putting anyone back into their places and back into formation na naman tayo dito, Dax, dahil it's already a match point here coming in from NRG and look at the morale here from Loud. Hello, kuya, okay ka lang? Ang kulit ng pagpindot ng tabo. Tinitingnan yung scoreboard ng mga bilisan. Ba't ganyan si Sonic? It's a really bad stuff, Toy. Fan-made. Original character. Wag mo nakakawin. Gawa-gawa niya yun. Discord. .gg na. Sali ka ng Discord. Pero ako, hindi ka makasali. Biglang, ba't ka makasali? Puno na yung Discord ko. Pero sasabihin ako, mag-nitro na ako raw eh. Actually worth it. Sobrang worth it, swear. Pag may project, usually ako nagpapanitro. Kasi masaya mag-pot party habang nanonood syempre ng Valorant. Kasi ako isang hardworking panelist. Favorite. We love Valorant. I love to panel, I love to cast, and love na love natin tong game na to, diba? At buti na lang, tuloy pa tayo dito. Grabe daw, Artist, past few rounds, parang bigyan mo na siya ng chiropractor kasi grabe talaga. Yung buhat niyan, susakit na yan. Pero kita natin, laking bagay talaga. And hindi pa siya tapos. Gusto na tapusin. Eto na. NRG. Sabi nila, tama na to, Loud. 5v3 simula pa lang. Kitlang-kita yung chances dito ng Loud. Biglang sira dito eh. Tama na dong lokohan, Dax. We want to be straight to point. We don't want to drop any more hints dito sa larong to. Now, NRG, naku naman, ito talaga yung makita na they're very submissive state right now. And we could definitely see Loud dominating at them with the given manpower that they're currently having an advantage of. Now, makita natin dito, alarm bot, kita natin kung paano sila makakatawid with the Killjoy, getting information, and of course, the rotation po ang matitrigger dito nagagaling from NRG. Alam na nga nila na A-site patungo dito ngayon ang Loud. Flower shop, baka na lang yun yung magiging bouquet na iiwan nila sa funeral ngayon ng Loud. NRG, prepared dun sa kabila. Cove muna para makaharang. Safety first, sabi dito ng Loud. Pero ang ganda rin ng flank dito ng NRG. Ready na ang pinch natin. Pababa na ang tides. Mukhang wala ng ulan at magiging sunny day instead para kay Finesse. Ito ba yung araw na hinahanap dito ng NRG? Ito ba yung mapa? Mukhang matutuloy ito hanggang lumalaban pa si Toys. It's 1v3 sa likod ng side. Guys, chance pa sana pero sabi ni Som, tama na. NRG, tumagal ang laban pero sa OT, bumawi rin sila.
tayo ay tutuloy sa map 3 na to. Tuloy na tuloy ang laban dito, Dax, and tuloy na tuloy yung mga energy ng mga audience. Siyempre, may pahuling pagkakataon para patunayan pa to ng team ng Loud kung paano o kung saan nila kaya dadalhin ang sarili nila dito sa series na ito. Puso pa rin. Nagmagano pa sa oh, kaya pa to. Kaya pa yan, Loud. Huwag tayo mawalan ng gana. Pero energy, same kind of thing. Iniintay talaga natin. Kailan sila mag-wake up dito sa series na to. At dito naman sa map number 2, mukhang nakita nga, especially dun sa 6-round streak sa simula. Ito yung i-expect natin sa NRG. The calm, the control, and especially the clutch. Artist, the last few rounds. Grabe yung nakita natin performance galing sa kanya. Overall, si Crashy's red, impactful from beginning to end. But kita natin, dito sa mga replays na yung Loud, eventually, nawalan sila ng daan sa side ng NRG na palagi na lang, ito yung control ng NRG, ito yung execute at paulit-ulit lang na pagana. And not only that, nakita mo na how comfortable that artist was able to be with the race dito sa Pearl. Napaka-effective niya, taking out frags, initial contact pa nga sa team na ito, and let's say he made a huge difference with just like with the micro adjustments na ginagawa ng team for display. They know how deadly Loud can be sa larong to, and they actually did their homework as well. And you know, the players just doing their thing. Alam namin paano i-deal with tong team na to. You have to trust on what they can what they can basically do. And yeah, we see them taking out the second map. Na map pick pa nga to ng Loud. My God, that sakit. Talaga minsan, yung pinili mo, hindi pala para sa'yo. Oh. That hits hard. Grabe ka naman sa akin. At least ikaw ay minamahal ngayon. Ng, diba? Ng Valorant. Ng Valorant. May naghahanap pa, nag-hello pa din. But then again, guys, tayo ay kailangan mag-isip sa mga nangyayari doon. We'll pass it over doon sa mga hosts to break it down yung mga nangyayari doon sa map number 2 there and then. Walang breakdown na mangyayari kasi tayo yung nag-breakdown from that very intense map. Ako nga pa rin pala, si Juicy Brucey. Kasama ko pa rin si Rebixco, and ayun, that was such an intense... 3 overtimes. 3? 3. Ba't dalawa lang? 3? Dalawa. Dalawa lang. Dalawa. And speaking of dalawa, maraming salamat sa ating dalawang caster na si Dax tsaka si Ling2X. Pahinga muna kayo dyan kasi parang nararamdaman ko yung screaming at the top of the lungs ng ating mga caster kasi hype na hype yung... Sino ba namang hindi ma-hype nun? Kasi yung lead ng dalawang teams pa atras abante. Laban bawi sila eh. Kung sino nga yung girl group ng Pilipinas na yun, yung laban bawi. Kung alam nyo yun, i-comment nyo. Pero yung idea there is that nakuha nga ng lead from Loud. Tapos yung energy naman bumalik pa rin. Now, you know, Reby, I think that was around, ito lang and I think NRG, if we are to start from the beginning, if we are to start from the beginning in the first half, NRG, parang ibig sabihin talaga ng NRG is no rounds given. Kasi if you think about it, it was 6 rounds straight in succession in the first half kung saan sila, yung NRG, nakahanap talaga ng proper placement nila to closing out this round. Pero it was on the second half naman, while naging attackers na yung Loud, doon na sila bumawi talaga ng sobra wherein nagka-series din sila ng scores na pumunta din sa kanila. I remember naging 7-11 yung score at round 18, then apparently going into I think round 23 naging 11-12, and life is on the line for Loud doon Reby, kasi ano yun that was 7-11 hanggang naging 10-12 match point, isang magkakamali lang, pero I think it was crashes all in all na parang wala isa rin siya sa mga pioneering people for NRG to survive. I mean, like nakita natin, Crashies was very, very impactful. You know, he had the kills that mattered most situations. Ang dami niyang kinlutch na rounds. And also, you know, we also saw yung second game rage ng NRG. They really took it back. They secured the second game. You know, they really took it all the way to overtime. You can see, oh my God, Som and FNS really brought out the duo with their double walls, especially in the first half. Viper and Harbor's High Tide blocking off crucial peak points, and the Viper wall, you know, the decay, you know, making it hard for kung sino man mag-dare to enter B, exactly. Right? Tapos yun pa yung, I mean, you enter lesser rounds kahit nga, I mean, these players, they're
one-tap machines. Pero, I mean, if you miss out yung headshots mo, you still are in a disadvantage. Lower yung HP mo eh. And this, I think, this time NRG really took some notes from DRX's game on the Harbor and Viper play-up over at Icebox na, you know, speaking of Icebox, yun yung magiging third map natin for today's video. Oh no! Parang naging vlogger lang eh. Pero, you know, game number 2, congratulations again to, sinong... NRG. Tawag dito, NRG. And shout out pala kay Ray Ray. Parang... Si Ray Ray ba dahilan netong lahat? Kanta tayo. Pero well, at least, ano talaga I mean, this is Valorant highest level so far. Kick-off tournament for 2023 season. And, well, kahit mag-game 3 pa yan, andito pa rin tayo, gising na gising at handang-handang ipaglaban hanggang sa dulo. Wow, sana all pinaglalaban. Wow! Anyway, I think yung deciding map actually Fracture. I think first yesterday puro Icebox no. Yes. Yung decider map. So interesting na first time natin, you know, for a decider map to see Fracture here. And then for so far on team experience here sa VCT Lock-in, it is only Loud once again who's played Fracture as a decider. So this time again, it is NRG gonna Loud going in blind against NRG kung paano nila lalaroin to in Fracture over here at the main stage. Kaya ito, we're gonna be expecting maybe an angrier NRG kasi ito yung nangyari. I mean, you know, let's go back to one of the games galing from NRG that was against their game with Koi. 13-11 kasi yung naging score non Rebi, and after that one mas nagalit sila, diba? I mean, doon na lumabas yung mga 12-14 pala against Giants on Lotus. 12-14 yung score ng NRG. Ng Giants 14 sila, nanalo on another overtime, and yung NRG pag galing sa overtime mas umiinit eh. So baka dito naman lalabas yung 13-1. Pero may chance din. Now, mas magiging loud si Loud. Because I'm trying to learn from Sige, I get the point. Loud. Mas louder. Magiging louder si Loud. Inulit mo talaga eh. Pero yes, magiging mas malakas si Loud, and then ayun, mas lalakas talaga siya. So, isang chance din yan, no, for Loud na parang, hindi naman, nangyari na nga sa kanila na kaya nilang mag-comeback from a very bad deficit of points na 7-11 hanggang, you know, eventually leading it to 2 overtimes already. And in game number 3 para makita natin dito. Now, let's look at the statistics of Loud over at Fracture. So far, isang game pa lang yung nalalaro nila sa Fracture. They have a 100% win rate since isa lang naman. But then this time, as attackers, they have 69% percentage kung magsisimula sila bilang attackers over at Fracture. Nangyari na to sa laro nila against Gen G. We're in, again, at Fracture 14-12 yung score nila at that time already. Medyo close nga. It was an overtime, and kanina lang na-witness natin yung Loud nakapag-overtime against leading NRG. So tingnan natin kung ano ba yung mangyari dito. Overtime by Loud ba or another demolishing performance from NRG na kung balikan natin yung mga laro nila here in Lock-in. 13-1 yung ginawa nila sa kalaban nila. Tingnan natin. Malalaman natin yan mamaya. So Fracture, Rebi, agent compositions. So far, sino yung pinaka-successful na agent dyan sa Fracture? Well, from what we've seen, especially here from, again, Loud, the only team that we've seen between these two play it, we were seeing a lot of Breach and KJ, you know, utilizing, you know, the underground KJ ult. And then, of course, you need the Breach to cancel it out. But I believe that they did nerf that. So that it can't destroy they can't destroy the Killjoy ult. With yung gamit yung laser beams niya. I think that's the patch already. Sorry, bronze ako eh. So medyo tanga lang ako. It was a long time ago. Pagkakaalam ko lang kung may Killjoy ult, tatakbo agad ako. Yun lang yung strategy na iniisip ko palagi. Killjoy ult, huwag natin sirain. Huwag natin pahirapan yung sarili natin. Pero for these players, I'm sure they are willing to contest. Take the risk. Uy, naalala ko yung Killjoy ult just now. I think it was with Crashies when he got the knife kill. Yes, isa pa yun. Isang highlight talaga yun. Si Toys yung natira, yung Harbor niya. Wala siyang choice. He was just like, okay, take me. Ano na lang eh. Pero mas, to add insult to injury, di ko alam kung sadya ba yun ni Crashies. Yung ginawa niya ay hindi niya win-and-hit sa knife. Dinalawang beses niya pang sampalin sa kutsilyo. And I don't know if sadya yun kung hindi. Pero that was putting salt
to the open wounds, kumbaga. So, eto, papunta na nga tayo sa susunod na parte ng ating series number 3. I think yung casters natin ready. But before they get into the cameras, tingnan muna natin kung sino ba yung mga agent selections nila through our Prime Gaming Agent Select na lalabas mamaya sa mga screens nyo. And for now, yung players natin, tamang inom lang ng Red Bull, getting things ready on their systems. And yun, so far, nakikita natin sa mga screens nila, lumalabas na si Brimstone, Killjoy, the agents na pinagsabi mo kanina. So eto na, parang papaready na tayo. So Reby, Fracture, Brimstone, so far with Loud, panalo sila dito in their Brimstone, Killjoy, and Breach combo. So ano pa bang mai-expect natin dito? If we're going to look at their previous performance, we might be seeing, my Raze and Jet again. I think we've been seeing a lot of Raze these past few games, and I think she's gonna be a consistent agent that we'll be seeing all throughout VCT actually. Sino pa bang yung mga like, let's look at the other games that happened. If we are to look at, performance from Talon Esports versus MIBR, we've seen Garnets run also ay Neon over at Fracture and nanalo sila dito. And I think Brimstone, nakita na natin sa mga screens ng players. May malalaman natin. Maraming KO din. Maraming KO picks as well. I mean, kailangan mo yan for when it comes to going into the matches na parang, into duels, you need the blinds as fast. And then, since smaller na map, si Fracture, and then your knife will be easy. Yeah, it's really good para, mag-get ng info, especially there's a lot of good angles to throw your knife to get it, whether it's info, seeing who's pushing us or just, like a lot of the underpasses. It's a really, really good way to scout. Exactly, when you are trying to get out the flankers. And then, in corners such as B-site, sobrang dami in second floors, mas mabilis kang makahanap ng mga nagtatago sa corners. And right now, we are gonna be proceeding to Prime Gaming Agent Select and looking at NRG right now. They will be running a Cypher in their first debut match dito sa Fracture in VCT LOCK in São Paulo, Brazil over at Loud. Parang gagayahin nga nila yung last composition nila. Exactly like that. Well, anyway, we are gonna be passing it already to our casters. Marami silang inputs dito. They are gonna continue. Sabi nga ni Dax, itutuloy yung storya. Dax, League 2X, kayo nang bahala. Game number 3, series number 1. Bago raw kami bago raw namin continue yung kwento, guys, gusto raw muna tumangkad ni Ling. So eto na, galing towering presence ang aking co-caster. Welcome back, ladies and gentlemen. Nagbabalik tayo dito sa Lock-In Filipino Broadcast. Ako si Dax, kasama ko si the big one, the Ling 2X talaga. At hindi pa tayo tapos sa NRG versus Loud. Can I stand up now? Yes, you Pagod na can. ako. Okay na. At bago tayo magsimula dito, Ling, sa ating next map, konti tayong story time. With a team called Optic Gaming nung ganun. Huwag natin kalimutan. NRG, yung core nila, galing Optic Gaming. At isa sa mga mapa, parang never natalo ng Loud. Ang Optic nun ay Fracture. Parang 3 beses sila sa international competition naglaban nun sa side ng Optic. At lahat na panalo ng Optic Gaming nun. So sa totoo lang, etong Loud, sige, linaro na nga nila tong Fracture sa lock-in, pero delikado pa rin ang magiging lagay. This energy composition, ito yung gumagana para sa kanila. Play that KO, play that breach, at ito na nga, lulusob na ang Loud. Double duelist naman ang palagay ng Loud, attacking side, pupunta na ng B-side. Saktong laro muna tayo dito sa arcade, Dax, at mukhang magdahan-dahan muna tayo dito. Loud coming in from all angles dito sa side ng B. Now, si Toy sinaabangan pa yung flank na nagal kay FNS. Quick on headshot para sa kanya. At that was a flawless Prime Gaming play coming there from Team Loud. Oo nga, kwento ko lang na hindi pa nanalo yung Loud sa Optic nun. Biglang sabi nila, ay, hindi na yung Optic, NRG na yan. Sige nga, let's go for the win. Straight up lang. Mabilisan dito sa side ng Loud. At dito natin makikita sa mga interesting parts ng Loud comp na yan or the Loud roster mismo. Alam naman natin, si Toys, bagong lagay dito sa roster kasama si Kwanzin. Pero ito talaga yung pinaka-role niya dati. Duelist. Willing makipaglaban. So bakit hindi siya yung makikidouble duelist sa lagay na yan kung mag-jet at mag-race kayo? Well, okay lang naman. Sabi ni Toys, madali lang yan. Palag lang, Brimstone, smoke. Okay, duelist na ako. Straight up, let's go. Straight up, let's go. And mabilis pa siya kasi may steam beacon. Parang naging Neon din.
Pero wala slide. Sabi mo na unang neon si Brimstone. Para siya yung prototype version. Buff version ba? May konting may konting rages lang. At least si Neon talaga. Cardio. Nag-treadmill palagi. Let's go. Speed. Oo, kalimutan. Nagtatagalog si Neon. So at least pwede siya maging Filipino caster kung ganun yung magiging lagay. Pero na naman tayo. Loud. Dire-diretso na lang towards the Sands. NRG! Konting traffic doon sa may city. At sige, NRG, palag with the pistols. Pero Artist na lang natitira dito. 1v3 scenario, kakayanin ba ni paring Artist to? Kanina, siya ang nagbuhat dun sa Pearl, dun sa dulo. Pero syempre, kailangan ng cooldown period dito, Ling. Baka masyadong masakit sa likod. Masyadong masakit sa muscles. And ito na. Loud na ang 2-0 ngayon. Kailangan mo na yung magpahinga. Cooldown period. Slow start. Ito, hindi naman kailangan biglayin mo yung makina na diretso. Mag-accelerate ka kaagad. Mas fun yun. Ha? Mas fun yun. Wasak ang makina. Masisira to. Masisira tong entire play ng NRG. They're relying once again dito kay Ardis. Which is like, what's happening right now? But hopefully, hindi naman. Hopefully, hindi naman din patagalin din ng Loud na ito. Third map na tayo dito, guys. At mukhang sa pangatlong round na so far for Team Loud. They're winning out the first two and now finally with the full-on buys coming in from NRG. Siyempre, may pera na energy. Ang gagawin nila. Save na naman. Bibili na naman. Hindi na nag-antay ng Gusto mo ng fun fact so far sa series na to? Ano? Yung first two maps, nag-start ng 3-0. Para sa lagay ng Loud. 4-0 nga technically dun sa split. Pero ito na, NRG, masisira na nila yung bonus ngayon ng Loud. Advantage para sa kanila. Tower taken still. At si Victor, muntik pa mahuli si Les. Pero ang ganda ng timing, ang magandang angle yung nakuha ni Les. Pagtakapos niya dun sa ropes mismo. 3v3 scenario na to. Toys pa nga makakuhuli pa kay Crashies. Advantage na to sa side ng Loud. At Toys, ano yun? Nakita mo pa? Sariling smoke. Sige nga, palag lang na palag. Artist na lang natitira dito. 1v3. Nakita ko na to kanina. Ulit ba ngayon? Back muna from Link. Ikot sana dito sa canteen. May siya, yung meal stub na binibigay sa grade school. Pwede ka makakain, babayaran ng nanay mo at the end of the month. Pero Artist, naku, bayad na ba? Yung Vandal na yan, hirap lang ba sa kamay ng Loud? Si Les, mapapatay. Sige nga, pero wala na talaga mapapalagan dito. NRG, bonus lang na bonus dito ang Loud. Ganun talaga pag home court Ganun talaga pag home court. Alam mo yung ganun na sila kapag giyang sa isa't isa. Giyang na giyang sa Vandal. Kuya natin, Artist, naginit. Laban ng exit. Abangan dito sa side ng NRG. At sige, 3-0. Not a good sign para sa NRG. Pero nakita na. Ganon. Deja vu. Uy, running in the 90s. Alam mo yun? Ano? Hindi mo alam yan. Deja vu. Iba kasi yung deja vu ko, yung galing kay Olivia Rodrigo sa album niya ng Di ba Star. siya yung gumawa ng Brick by Boring Brick? Parehong kanta yun, di ba? Siya yung gumawa? Sweet! Ha? Wait, ha? Hindi mo gets yun? Sige, hindi ko gets. Yung isang song niya, parang katunog talaga nung Paramore. Kaya tuloy nagka-credit si Paramore. Alam mo yan? Pero alam na natin. They give credit naman. We give credit. Ayun, give credit to Aspas. Signed, sealed, delivered. Written by Aspas. Second frag by Aspas. Third frag, Abangan. Ito na, Spike Plant. Spike Plant para dito sa side ng Loud. Mukhang magkapa-isa-isa sila. Nauubos, NRG. Coming from NRG here on green. And it's gonna be a green light to go para sa kanila. A good sign for them to even take. Nako, si Quadzin. Tatapos at 0-4 na naman. Oo nga. Pero after na nakita natin last map, parang kaya pa naman ang energy. Sa totoo kaya lang. pa. May puso pa. Ay, sige, bad sign na 4-0 na ang Loud para sa NRG. Good sign para sa crowd. Yes, pero naman. kung nabawian naman sa Pearl, kaya pa rin. Ang ganda nung split Doon sa box school ako gumawa na wushung, right left. Parang gumawa ng DNA. Gumawa ng helix. Alam mo yun? Sa lahat ng maisip. Kanina anatomy. Biglang naging is this biochemistry? Is this what is the study of DNA? Hanggang history lang ako, hindi ako hanggang science. Ako hanggang result lessons lang ako. Iniintay ko yung result quote mo of the day. Isipin mo muna dyan habang nag-execute na tayo papunta dito sa may A side. Or will strike para lang may cover dito ang side ng Loud. Flash din galing kay Crashies. No one gonna be pushing so far. And instead, Victor! Saan ka punta? Pre! Crossing the road to the other side.
Mukhang naisip ng NRG. May tao pa sana dun sa may T-side, dun sa may spawn. Pero Loud, nagsama-sama na lang may angle at si Sadak. Gonna be happy about that. Triple kill. Tawa lang ng tawa ngayon. Dito ang side ng Loud. At mukhang makabakaway pa nga papunta dun sa may site mismo. Convergence kagad ni Crashes at ni Ardis. May rolling thunder siyang gagamitin. Ardis, nice one against Aspas. Lockdown dito. Paubos na ang oras ngayon ng NRG. Masistick pa dito ni Crashes. Ayun na si Les. Kailangan mag-swing pa. Ito 3 seconds. Pero Crashes, hindi binitawan. Hindi siya magpapatalo. Too late for the side of Loud. Nakuha pa ng NRG yun. Man, sa energy ang huling halakak sa round na yun. Lahat na itapon ang Loud is not so maingay. Right now, the fans is nananahimik sa audience stacks. Nakikita nila. After seeing that play from Artis a while ago, that was the first sign. Now we have to see ano bang kayang gagawin ng kuya natin dito, and we now see it. Once and for all, Crashes. At dito naman tayo si Ardis ang magtatapos. Nako. Sila nga yung top The 2. beginning of the end? Question mark? The beginning of the ending of the middle of the In end. the beninging. Oo. Nung sa simula, wala. Oh. Tapos, let there be light. oh, kailaw, sabi ni Lord. Diba? Bible, Tagalog edition. But I only believe in the Bible of Wendell kung sino mananalo ngayong gabi. Totoo. Siya yung nagsusulat. Kung hindi nakasulat sa Biblia, nakasulat na Bible ni Wendell as is written dito sa Valorant. Yung nga sasabihin natin, di ba? Yung top 2 fraggers ng Pearl Map, sila na naman pumalag para sa side ng NRG. Hindi talaga magpapatalo ang boys natin galing NA. Kahit halos same time zone, malayo-layo pa rin ang flight nila kung gano'n. At back off muna tayo sa side ng NRG. Day 6 na. Nakakapagod yun. Mag-aeroplano ka pa, mag-immigration ka pa. Tatanggalin mo pa yung sapatos mo. Minsan nga binubuksan yung suitcase mo ng ewan mo na lang. Pero ito na, NRG. Bladestorm lang. Kailangan ni Ardis para mag-flex ng kanyang muscles. At ito na, muntik pa, mahuli si Sadak dyan. Nice trade. Nahuli na si Victor in response. Rolling Thunder, makita na dito at Sadak, tinush na lang yan para makuha pa si Crashes dun sa dulo. 3v2 do. At ito ka na naman, Ardis, kanina ka pa! Wala talagang papalag sa kanya! Toys! Kaya mo ba? Hindi! Nakita kung saan nanggaling yun. Saktong spray ang sagot. Pero Ardis, tama na, please. Hindi talaga natatapos dito ang ginagawa ng NRG. Hindi talaga matatapos kasi this is only the start. The start of NRG. Channeling their energy. Dito sa larong to, 2-4 na nga mga kaibigan. The glimpse of us, deja vu lahat. Bring it back na po mga kaibigan, NRG. Nako, 0-4 to ano, I don't know. X plus Y. How many rounds more, Dax, ang kailangan habulin dito ng NRG? Para to take away. Dalawa, para matay. Ayun, sinagot ka na. Time out muna. Oh, sige. Kataybikan para sa audience. Mag-isip ka muna paano mag-add ulit. Kita mo, kaya counting na tayo, hindi counting eh. Woo! Ganda ng stage! Sa accounting, kailangan mo marunong paano mag-ano, mag-add. Hindi pre, calculator lang kami. Hindi pre, calculator. Calculator talaga. Kahit 1 plus 1, kinakalki ko para sure. Maniwala ka man o hindi, ganun kalala yung trust issues namin. Okay? Bawal ka din mag-assume ng basta-basta. Totoo, pag kulang. Yung sinasabi sa akin lagi ng accounting prof ko. Pag kulang ng piso, di ba? Mad na yun, mali na. Buti lang medyo maluwag yung teacher ko dun. Round off sila minsan eh. Medyo mabait. Parang, ano na to, keep the change Okay yun Sige. Ito, okay, I would nerd out in this broadcast. Pero as long as hindi ganun ka significant difference ang figure and would not affect the overall balance of sheets, okay, you're good to go. You're good to go. Okay, Ling, walk out. Alam mo, back to the accounting firm. Alam mo, may yung unang course ko sa college, business related eh. Tapos nakita ko, may accounting. Ayaw ka na. Shift na ako. Straight up. Okay yun. Hindi ko tinik tuloy. Pinatikim lang. Hindi ko tinik eh. Hindi ko tinikman na to. It's just like, kaya nyo na yan. Ayun pala eh. Mayroon tala akong accounting friend dito. Wag mo ganyanin! May kailangan ko pa check na sa ito yung mga numbers ko, yung talent fee. Kailangan natin magawa yung ano mo. Kailangan 10% commission. May commish! Bigay natin yung 10% sana kay Sadak kasi kailangan niya for the next round. Crashes, huli na kaagad sa simula. Ang isang duelist dito ng Loud at syempre,
Pangat naman ang magiging buy ngayon sa ng Loud half-buy situation. May bulldog nga si Toys. Pero dito natin nakikita kahit anong agwat sa simula para sa side ng Loud. Binabawian lang eh. Kahit anong agwat. Make it small, but a little goes a long way. Doon din para kay Crashies, who's able to take out one energy. Nako, hindi natin kailangan makita. Pumikit na lang tayo, Dax, dahil may flash. Gising, Ling! Gising! Time check! 3:24. May series pa pakatapos nito. Ang active natin dito. Ang likod ko dito, sorry, bro. May gulong yung chair mo dyan. Okay yun ah. Gumagalaw-galaw tayo dyan. At gumagalaw na nga yung baso para sa side ng NRG. Kita talaga, with the back-to-back big runs galing kay Ardis, it has just allowed the NRG squad na, okay, pwede tayo mag-control ng depensa na to. Alam na natin pang kano gagalaw ang Loud, and especially nung medyo may pagka-eco state kanina ang Loud. Yung advantage talaga, taken well by the side of NRG. Pero lusog naman tayo dito. Konting hold sana dun sa mid-dish area. Pero si Som, tamaan ng stun. Si Victor na lang ang ready mag-hold if ever. Pero syempre, Loud, halangan sila sa mga lagay na to. Ayaw nila i-overcommit, mag-overextend kasi makapunish sila ng team like NRG. At dahil lang doon, slow play na naman, buti na lang. Ito buti na lang na doon si Les. Sino kalaban nila? Si Crashies. Ano ginawa niya sa Boom Esports? Huwag natin kalimutan. Wala, patay, hulog ng lahat. Ganun na yun eh. At least, may bantay doon sa exit. Yun yung kailangan. Safety, di ba? Pag may Ferris wheel. Alam naman ilagay mong security sa gitna ng mall. Hindi sa exit pati entrance. Oo, di ba? Yun yan, sa Ferris wheel, kailangan talaga pag papasok, paglabas, meron nakabantay. Pero ayun na rin, naka-rotate na sila para mag-a-hit ngayon. A-hit na naman dito mga kaibigan. Loud! Mag-iingay muna tayo dito. Tapon utilities again. Dito mukhang winabakan talaga ng NRG para makapasok sila. Para makapag-commit ng objective. Spike plant po para sa open, guys. Amen. Could be a good way for them to position themselves. But nakikita mo naman dito ang NRG coming all the way from CT. Tinapunan ng full time. Nako, isang rolling thunder. Walang matatamaan. It does not connect to anyone. Where's the follow? Coming for Aspas. Good on frags. And of course, nako, sila without the 10 HP. Kwanzin, hindi ka alam. Walang kamalay-malay. Nandun si FNS. Nagkagaling dito. All the way from Rose. And of course, quick on Jig galing dito. Para sa kuhin natin si Toys. Artist though, he's mag-aasim. Magkupush. Magkukuha pa ng more kills. Si Toys on the upper 3. Nako, tinapunan ng flash at mukhang kalmado muna tayo mga pizza sa side. Mga kaibigan, cousin. It's so good with that hold. Hinga. Nang malalim. Ano yun? Sabi sa akin ng mga galing na sa Amerika, tranquila. Oo, hindi yung Portuguese. Alam ko Spanish yung personal. Calm down. Okay. Grabe. Diretso. Siling parang yung clash lang mismo. Pero dun sa dulo talaga, nahanap na, lumababa lang sila sa kuy. Kumuha ng snacks. Hindi, nag-ready sila. Di ba oras na ng DRX at Talon? Kilala. Ay, cool. Sige. Panuorin na nga muna natin to. Napaaga yung dating. Oo, hindi. Too late to apologize, but never too late to make it to Valorant, diba? Ewan ko. Ilang. Paano ko biglang minessage ka sa gabi? I'm sorry. Ayoko sa mga ganun. Ayoko ng mga late night messages. Ayoko ako yung mga 3 a.m. thoughts. Diba? Pag 3 a.m. I want to be your 3 p.m. message. Totoo. Ibang usapan pag 3 p.m. message ka, 3 a.m. Yung tipong alam mo na, wala na siya magawa dito sa gabi, tapos biglang may message sa'yo. Mananahimik na lang sana, pero quiet ka muna, Ardis. Bawal ka dito sa round na to. At dahil nun doon, ito na ang mawawala sa NRG. I believe yung operator nga, ginamit nila kanina. Ito yung Loud ngayon. Mga push na may A site, pero langanin pa rin yung pag-take mismo dahil sa the drop presence doon ng NRG. Pero pag sabi ko kagad yung smoke, ang magiging saving grace dito ng Loud. Cross muna dyan. Sige, plant na rin dito sa sulok at 5v4 retake. Mukhang NRG. Baka nga pilitin pa nga yung option if ever. Finesse, pinulot na yun eh. Ay, di pala. Hindi. Exit progs lang. Laban ng exit. Ha? Laban ng exit. Labanan talaga sa exit. Ikaw ba naman gusto mo nang umuwi? Oh, joke lang. Joke lang, Loud. Oy, walang mag-uwi muna. Isa lang daw. Isa lang kayo mag-uwi dito. Totoo. Huwag mo mamutan. Single elimination. Single elimination? Elimination. 3 mapa. Sa... Anong best of 6 nga? Best of 3. Anong best? Pinakamagaling.
Pinakamagaling sa tatlong mapa. Sa tatlong mapa. Oh, happy tayo dyan. Teamwork makes a dream work. Of course, kaya nga tayo casting pair, di ba? Paano to kung ako lang mag-isa? O kung ikaw lang mag-isa. Huwag ka magpaka-sad, boy. Sabihin ko sana maaga pa, pero 3 AM na daw eh. Yun yung time na pwede ka na mag-text eh. Yun nga. Naka-ready na yun, nasa drafts. I'm sorry. No cellphone rule kasi ako, guys. No, may curfew kasi ako. No iPad time, no screen time Past until 10 1 PM. AM. Strict kasi parents ko. Well, wala ka na nga sa kanila eh. No? Nandito ka na nga sa Manila, di ba? Time out muna tayo dito. Sakto lang kasi nung nangyayari yung Valorant, medyo nagkichika lang talaga tayo. But it just goes to show na sa Loud, makahanap lang silang isang pitas, yun na maging importante para sa side take eh. Yung map like Fracture, alam naman natin, pag maganda yung rotation mo, mabilis sa makapasok ng mga site. At kita talaga, NRG, habang may oras pa sila at medyo alanganin yung maging economy, kailangan nila makuha itong mga saves na to. Kailangan nila make sure na magiging safe kasi isang malaking bagay na mabuhay sana si RD sa mga sitwasyon na to. Kasi ilang beses na siya naging impactful sa series mismo. And ang hirap naman din na hindi nila inaalayan. They're not helping their duelists at all. Yun na lang. In taking those impactful frags. You want to see him shine, but, maagang pitas para sa kanya. They have lost their saving grace too early. Tingnan mo yung whiteboard. Inaalalay. Inaalalay? Oo, parang ganun. Inaalayaan. Inaalalayan. Wait lang. Inaalalayan. Parang Filipino lesson to Okay. You're learning new words, learning new place. Welcome to Manila, Ling. Welcome to Brazil! Para sa energy. Para sa energy. Si parang Vin yun Si This is Brazil. Ayun. This is Ardis. This is Aspas! Binabalikan. Flip top yung palag. Pero ito na. Kita na bars. Galing sa side ng NRG. Tahimik muna dito ang Loud. Ang ginagawa mo sa akin? Pinapagpag ko yung mga laway. Biglang hello? Nagkakasta ko dito. Biglang may bumapahid ng aking leg. I'm just like, okay, sige. Thank you na lang talaga dyan. Pero kita natin na medyo pagpak tayo sa mga demonyo na nakita ng Loud kanina. Nakapunta na sila dito sa may B-side. Rotation rin. Galing sa may spawn. Nice angle daw. Nahanap kagad ni Aspas. Bago pumatay si Ness, nadala pa niya si Sob. Pero One-Zin versus the world. 1v1 scenario. 1v1 with the great one. Naghihintay na lang dito sa may Jenny na naman. Si Victor 2. Isa siyang Mr. Robot. Gusto niya sana sabihin, uy, power source ko yan. Diyan ako. Lalakas sa meral ko, boss. Fragment muna. Punit si One-Zin. Flash nandyan rin. Pero naka-reposition na ang ating membro ng Loud. Crouch sana para makailag. Pero si Victor talaga ang tunay na superhero dito ng NRG. Hindi siya kumakain ng bato. Siya ang nag-make sure na nagbabato siya ng util para manalo. Hindi naman niya kailangan mag-pick eh. Bakit ganun? What do you mean? Na-fragment siya. Ano gagawin mo? Tatayo ka lang dun? Pwede siya tumago dun kanina. Sige, kung ikaw magaling ni ikaw na maglaro. Ganun. Sige, ako na. Ako na. Alam mo kasi, dapat radiant yung mga caster. Yung nakita ko sa chat dati. Wag ka mag-alala, magkakaroon tayo ng Asaray. Tama. Mas binabalak ako kapag mag-cast kami ni Asaray. Mamaya sabihin ko. Mamaya sabihin ko. Yun na yung teaser ng nakakatakot. So, abangan sa next episode ng Lock In Philippine Broadcast. Kaya guys, like and follow po at share nyo na ang stream. Talon Esports Philippines. Ayan ang KO natin. Oasis Gaming representative NRG. Ayan na nga. Some crashes are this. Sila nagsasabi. Sila yung tatlong letters dito ng Energy ngayon. Let's go. Finding artists pero wala pa rin. Siya na lang natitira dito sa lagay na to. Ang ganda nung counterplay doon ng NRG. Lahat nung nag-push doon sa north side. Nahuli na nila. At ilang beses na lang inita yun. Pero yun, Les, pumapalag pa rin. Nag-rotate na nga. Patungo dito sa B. Ang mga members dito ng NRG. Pero low HP. Kailangan mag-ingat dito ni Somat Crashes. Buti lang may aftershock. Les mag-back on away. At inaabot pa nga niya yung operator at yung rifle. Konting juggle lang dyan. Konting circus act. Pero ilanganin na to. Crossfire. Ang ganda ng setup dito ng NRG. Kung tumakas siya papunta doon sa may main, andun rin si Victor. Fourth line pa nga, Les. Ano na gagawin mo? Kanina pa siya palit-palit ng baril dito, Ling. Di makapag-decide. Ano ba yan? Ang hirap eh. Ano ba libre dito? Ito? Di ko na alam. Ano gagamitin ko? Does this size work for me? Ito ba magiging kasya sa akin?
Pero itong crossfire na to, huling-huli ka na. Kasyang-kasya dun sa killbox ng NRG at isa na lang yung agwat na naman. Ang lapit ng laban. Bakit ganun? Yun talaga. Bakit ganun? Ganda ng map to. Okay. Sa map draft alone, parang at a certain point, parang may inisip ko na like, oh, it's gonna be a loud match. But you know, looking at the side of things, looking at NRG right now, ang bilis nila mag-act in a quick switch dito para hahabulin tong ginagawa ng Loud para sa kanila. Kanina 0-4 lang ngayon nakikita nating labanan. But now they are right shoulder to shoulder, touch by touch. I don't know what are the other dance na ipapakita nila with Architect. Artist, once again, 2K. Nako, isang full-time na isang mabilisan. Burst, mukhang walang matatamaan. Showstopper sa mukha. At makikita natin muli, NRG, buhay na buhay dito. Uy! Oh, mukhang patay na ang ganda sana ng push, pero yun nga pilit dahil doon sa patience at Loud. Nasagot ka agad yung Blade Storm gamit ng Showstopper especially. Bigla na lang ngayon na-hold ng Loud yung pag-advance, yung pag-aggress ng NRG. Na-expect na nila ngayon sa lagay na to. 3v2 na. Biglas, Spike na plant na rin. Naghihintay ng chance sana si Finesse at si Crashies. Maka-setup ng konting crossfire from arcade to main. Pero kita mo, post-plant dito ng Loud. Sila na nagsabi, tara cosplay na natin yung depensa. Yun naman tayo lipat dun sa second half. Bigla na lang daw Nanos Farm para dun sa stall. Finesse naghahanap lang kung saan ang kalaban. Check pa nga niya yung tower. Gagawin niyang as sigurado as possible pero hindi pa rin. Wala kuha-kuha dito ang NRG. Ayun na, Finesse to on defuse duty. Buti lang may aftershock. At ayan talaga para sa Loud. Ready, pumalag at 7-5 dito sa dulo ng first half. Napa-dry run real quick sila. Ano yun? May rehearsal? May rehearsal. Siyempre, kailangan praktisado talaga dito. Alam naman natin sinong manalo. Di ba, Wendell? Oh, sumagot. Pag may thumbs up, alam mo na. It's time. It's time talaga. Energy time? Question mark? Ay, hindi bumago. Ay, hindi bumago isip. Hindi bumago isip. Huwag mo spoil. Grabe ka naman. Sorry. Grabe ka naman. Energy, ay ano kasi? Energy, oy. Ano pala, Loud kasi. Masyadong ginalingan. Kita mo tuloy, dalawa na naman ang lamang. Halftime muna, halftime. Halftime muna. Manood naman natin crowd sumayaw. Ano yung mga... Ano yun? Ano yung picture na hindi ko gets? Ice in their veins. Sasabihin ko na. Ano? Ano sasabihin mo? Bing chilling. Ay, not bad. Diba? Okay, not bad. Okay, you're keeping up with the trends. Ang tagal na kaya nun. I mean, like, on TikTok, lately na siya nagpop up daw. You know those... Oh, yeah. Kapaki ko sa TikTok. Oh, yeah. Not a TikToker. A true content creator right here. Ganun pa yan. Bigla na pa na. Yung magagawa tayo vertical video, tapos lagay natin sa artwork. Okay yun eh. Actually, magpag-picture nga tayo dito mamaya. Kasama yung mga players. Labas tayo sa booth. Pwede naman. Ba't di masaya? Makisama. Hindi masaya. Ayun, nag-smile na siya para sa camera. Pero ayun, sabi niya parang, alanganin pa eh. Totoo naman eh. Isipin mo, mag-start ka ng agwat kagad sa side ng Loud. Pero pinapalikan na ng energy. Muntik pa nga, mag-6-6 yun. Kung mas nakakuha ng kills sana si Artist do sa push gamit ng Blade Storm. Pero it just goes to show, dito sa labanan na to, dikit ang maging laban talaga ng Loud at NRG. I'd say though, na yung nagagawa talaga ng Loud dun sa attacking side, yung ease of access dun sa mga side takes. Ang ganda ng mga rotations nila, parang malang malaman kung saan sila pwede pumesto at makuha yung site mismo. Dahil dun, pagdating sa post plant, dun nagiging alanganin sa NRG side deck. Alam naman natin gusto sana nila makakuha ng suppress value, ng stun value, gamit ng double initiator nila, especially dun sa push mismo. Pero pagdating ng site kagad ng Loud at nalalampasan nila yung utility yun, dun sila nahihirapan kasi kulang sa util eh. Kulang sa util, and not only that, parang they have all the opposition, parang nakakuha sila ng much value in every factor that they use. Kasi every little thing matters. Makakuha ka ng frags, malaking bagay. Makatapon ka ng utility, maka-zone off ng kalaban, mas nakakatulong yun para sa team. And nakikita mo talaga how these like roles, especially alone, na parang fulfilling what they're supposed to do. And hopefully parang
si Aspas and Ardis, you know, AA, labanan dito sa kanila. Parang ina-highlight natin sila, but you gotta give credit sa yung mga utility agents na ginagamit dito ngayon. They're doing whatever they can to win the game, and hopefully, someone has to take this away. Siyempre, best of 3. Ito na third map. Siyempre, may nanalo, di ba? Kaya nga inimbento yung overtime, pero ito na, time na. Makapasok tayo dito sa second half at muntik pang makapasok dito sa tower mismo si Ardis Persiles. Sabi niya, bahay ko to, bawal na dito. At rotate kagad ang NRG. Nakita natin kanina, yung double duelist na dinala ng Loud ang talagang nagbibigay doon sa space na hinahanap dito ng ating defending side now. Sadak to, alam na niya, meron target na lumulusob na papunta doon sa may holes. Pinch na naman doon sa may drop mismo. At sakto lang yung timing doorway magsasara. Pero hindi pa tapos ang laban para kay Sadak. Painchels now, tinapon muna para hindi mag-push. Regroup dito ang Loud doon sa kabila. Mukhang retake magiging galawan if ever. Flash to, Victor, gusto niya ambisyoso, sana makapitas. Somdo with that takedown. At ito na, laban kagad ang laban ang Loud sa may stance, especially Lestog and Kwanzin. Tinapos na ang laban. At Loud pa ang mga nanalo dito sa pistol na to. Ang bilis nila mag-burn ng utility, ano? Oh, tapon kagad. Tapon kagad. Pero yung parang mga ganun mga instances talaga, parang you as energy, mapupressure ka lalo mag-push. Kasi, okay, wala nang maitatapon yung kalaban nila. For sure, ipapressure sila to put on those duels. And yun talaga ginawa ng Loud. Hindi nanalo energy. They're putting in that really tight corner. At kitang-kita mo naman, oh. Tignan mo si Les. Easy yan natin with the frenzy. Oh, Ghost Gaming. Ayun na nga. Kahit hindi naglalaro, makikita natin sila dito. Diba? Ginout out pa. Grabe siya. Pero sa totoo lang ito yung magiging malaking bagay para sa side ng Loud ngayon. 5 out of the 6 pistol rounds na nakita natin sa best of 3 na to, napunta ng Loud. At ano nangyayari pagkatapos? Sila nakakuha ng extra rounds, sila nakakuha ng scoreline. At sabi mo nga, back to the corner. Baka for the side of energy, baka ngayon yung mangyari kung makakastring along muli ang Loud ng mga rounds dito. Bantayan natin daw kasi ito na naman ang magiging force buy ngayon ng NRG. Makaplant lang sila. Bipinis na ng SMG dito. Ardis at si Aspas sabay pa. Gusto mag-dash. Same plan, same brain cell. Pero ito na, NRG just finding those heads anyway. Sira kagad ang depensa dito ng Loud. 5v3 na to. Nagkakasalisin pa nga sana dun sa smoke eh. Kung nagtago naman tayo, kung nag-abang na tayo, makakuha pa sana ng more players na nagagaling dito for NRG. Now, 3v5 ang labanan dito, Dax. Mukhang Stingers at mga Spectres ang kanilang ilalabas at mukhang Molotov na po! Si Crashies! Nasusunog! Ang napakalagkit ng lupa, hindi makakatakas, hindi basta-basta makatatakbo, at hindi basta-basta makakuha nito ng Loud unless they're gonna be able to take out these more people na nagaling dito sa side. Now, Victor out of the equation. Makita natin dito, the Jet is gonna be down to 14, 2 is out for 3, at mukhang makikita natin na ang NRG, dalawa na lang ang natitira. Ardis, what can we do? FNS, mukhang mag-ingay din, but mukhang Loud is the true victor here. Wala naman silang victor sa team. Oo nga eh. Wala si Victor sa inyo, kayo pa yung naging Victor, di ba? At yun para sa Loud na retake ng malupit. Kinailangan nila yun. Lugi sa simula, pero sira pa rin ang mananalo. At dahil lang doon, ito na, magiging crucial yung mga ultimates na online as soon as possible. Pero talaga si Toyze, naging Brimstone, naging controller main, pero galing duelist yung mindset, duelist yung aim, ready pumalag. Vamos talaga para sa side ng Loud. At dahil lang doon, masisira talaga magiging plano dito ng NRG. Ang hirap na to. Wala silang kapera-pera after that force buy. Isang Stinger sure para kay Victor. Pero ito na, gets na ng Loud. Ano yung maging effective range nila dito? So presto, but ang ganda talaga ng shot ni Ardis. Hindi ka pwedeng mag-easy lang sa harapan nila. Pero Kwanzin, ito, nakisama na, naki-cosplay. Sabi niya, ako na dito sa NRG. Transfer na ako ng team. 3v3 though, hindi pa rin ganun ka-sure para sa Loud to. Isa kang impostor, kuya! Huwag ka muna pataloy-taloy dito sa smoke dito. Aspas though, sitting comfortably, sitting pretty muna tayo dito sa side. Nako! Asim! Okay! Isa pa. Sir, attorney, di ba ako guilty? Nako, artist, kailangan mong habulin. Nako, makakita tayo. In the scene of the action, mukhang maging soko dito. Ba't magsusuko kaya? Itong Loud with the smoke play. Nako po! Iwan sa laban. Less. One has no need to worry about. Nako, napakanda tayo doon, sir. Utak duelist talaga to si Toys. Hindi takot sa tigman, hindi takot sa labanan. Lalo, kumakover gamit ng judge. Namabantay. Biglang naging may table. May metal detector. Bawal dito, di ba? Ready. Hindi bakit
Naka-judge pa nga eh. Ang lala ng pagkasa. At eto na, Loud, sa lagay na to, mukhang sila ang gustong-gustong makaabot dun sa panalo. Pero hindi pa to tapos kasi nakita natin energy. Kumakomeback eh, pumapalag. At alam naman natin, si Artis pa lang, sobrang sharp ng mga shots. Gusto talaga nila magamit yung nakikita natin from him, especially para makaplay ng entry. Pero ito yung naging feeling natin ngayon eh. Kahit nakakuha tayo ng good util value sa side ng NRG, hindi pa rin sila makapush ng space na hinahanap nila. Dahil lang nakapwesto palagi yung Loud. Dahil lang palagi may second wave of defenders na nandun sa posisyon para tulungan muna yung duelist sana. And I guess yun yung nakukuha talaga ng Loud ngayon. If kung active sila doon sa mapa, mas I'd say, chokehold nila yung mga pwestuhan na gagamitin sana ng energy. And it's like really hard. Like ito, for the POV naman dito ng NRG, it's really hard to look at the bigger picture. If you're always looking at the tiny details na ginagawa sa kanilang Loud, they're too close for comfort. I mean, I fight for a fact. Talaga hindi talaga maging komportable once you're already being overwhelmed. Not with just the utilities, but the overpowering firepower talaga na binibigay ng Loud at pinipilit na engagements. It's so hard for you to make split decisions in those type of situations. At man, NRG, how can they actually, try to bawi from this? How can they actually try to climb back to the previous momentum na nakita natin from the previous map? Yeah, nakakasalkal talaga yung ginagawa dito ng Loud, pero ingat pa rin naman kasi may fault line dyan para pumalag. Aspas, back off, pilit. Dahil doon sa suppress, dahil doon sa flash. Pero kita mo, ang rami rin na burn ng NRG para ma-clear out yung angle lang na yon. Magiging tanong natin mamaya-maya dyan, is it worth it doon sa investment nila? Mukhang A-site naman ang magiging plant dito ng side ng NRG. Loud though, ready naman take it ever gamit yung lockdown, tapos may op pa nga sila para pumalag. Tingnan natin paano ito gagana para sa depensa, especially kasi ito na nga, post plan na kagad tayo dito. Hindi pa rin tayo natututo dito, Dax, at nakikita naman natin muli itong plant na ito na nagagaling from NRG. This time around, can't wagi in this situation alone. But Loud, coming all the way from the dish. Ano naman putahin na mabibigyan ni Les dito? Now, he's being heard. The footage are gonna be there. Si Crash, inaabangan! Next spray! At nakakuha na naman ng isa na si Sadak. Muling magbubukin dito sa tigmaan. Artisto, stepping it up with the play. But si Sadak ay makakabigay ng sagot dito sa kanilang prayers that they actually need. The lineups you see from Wilson. Naku! Sakto ba, kuya? Sakto ba ang iyong tapon? At mukhang wala namang talaga tayong ang galing! Tinuruan pa tayo talaga habang may oras. Pero tama ka, diba? Kahit wala yung lineup na yun, walang ka-oras-oras at all yung Loud para manalo. And NRG finally nakakuha na sila ng round dito sa second half. Pero ito na naman yun lang eh. Technically, 3-0 na naman yun sa simula. Bonus yung nanalo kanina ang side ng Loud. Ngayon sila napapatigil. At magiging problema ngayon ng side ng Energy, ang laki ng ekonomiya ngayon ng Loud. Marami silang pwede gamitin na investments dito. Sige, may operator pa nga silang hawak-hawak. And really goes to show right now na sige, pag-play nga sila ng judge, it has been a bit costly dun sa paglagay in the past few rounds. Pero at least, naka-rebuy pa nga ang depensa natin ngayon. Naka-rebuy, nakapag-save, at makakapag-ahon pa naman sa current financial situation nila, which is pretty great. Arami nilang map control na they could definitely work around on. Kitang-kita mo naman, Breach, the dynamic duo dito ng isang initiator, ng isang duelist. But let's see how the clock thickens here. If we see an effort here coming from NRG to push even further, nako, isang malaking pagkakamali yan. But look at the efforts that they're trying to do. They're putting pressure on towards Arcade. They're not here to play. They're here to slay. Nakita mo naman dito, si Aspas with the operator once again. Makakuha na naman ang isa artist off the board. Ako, Dax! NRG. Saan tayo ngayon pupunta? Si Crashes tumakbo na lang. Gusto pumunta ng police station. Nakita niya yun. Witness siya dun the crime. Biglang, uy, asa ng tropa ko? Goodbye sa'yo, pre! Wala talaga. Walang naiwan. Pero kita natin dito, Loud. Ambisyoso na sa pagkanilang depensa. Hold close dun sa may Hosper. Huli na rin si Sadak. At mukhang NRG. Mabaka-back dahil kay Wansin. Pero habang nangyayari to, dun sa may Sans. Ang galing! Wansin! Napansin pa rin. Sa likod lang niya. Rolling Thunder para lang pwede yung kalaban. Pero nag-land sila sama-sama. Biglang feet to the ground.
At grounded kagad dito ang Loud. NRG daw fighting back. Hindi sana makuha ni Les yung barrel na yun. Yung judge lang para pumalag. Pero Aspas now, 1v2 situation. Pupunta dito sa may doorway na to. Ito na ba ang kanyang stairway to heaven? Ito na ba talaga ang magiging palag niya through the halls? Mag-iingay siya dito. Naghahanap ng paraan pero nag-ready na ang NRG para sa setup ng crossfire if ever. Nasa likod lang ng smoke ang isa dito sa may staircase. Ayun na nga. High ground, best ground para kay Crashies at NRG pa rin pumapalag. Paparag talaga ang rami pa nilang tricks up their sleeve. English na yun, ha? Okay yun, ha? Ilan yung sleeve nila? Medyo multiple layers. Piling ko malamig. Grabe. Piling ko malamig ngayon. Sa studio din eh. Direct. Grabe! Ganun pa nagsabi. Papahina po yung aircon. Kasi kanina mainit yung mga players. Syempre ako nag-init din. As a caster, mafe-feel mo talaga yung hype. At, Aspas, sayang. Ano yung, wait lang. Was it, wait. Yes? Sino yung, wait lang. Tapos Kwanzaa na hindi nakakuha ng dalawa. Kahit tinapon ng Rolling Thunder, sayang yun. Sayang yun. Sayang. Pero ano mo kasi, nakikita natin talaga dito sa Lucky yung stun. Ano yun? Mindset lang yun. Mindset lang. Kaya mo pa rin maging accurate. Kaya mo pa rin pumalag. Kahit mo stun ka, wala lang yun talaga. At ito, energy. Baka nga may plano pa nga dito sa may arcade side. Para sa pag-ikot nila. Kita natin daw yung Loud. Play nag-aggressive activity. Papunta sa may south side. At pag nalaman na nila na wala sila dito, mga matitel, especially in utility na energy, magagaling lang doon sa may arcade eh. Ang tahimik nila, hindi ako sanay. NRG. Sa wakas na yun. Ayun, sa wakas. 5 HP? Buhay pa rin? Paborito ni Riot. Diba? Chosen children. Mahal pa rin ni Riot yan. Pero eto na rin, NRG. Huwag natin kalimutan, sila yung may baril ngayon. Sila ang may advantage, especially spike planted at mga dito sa Ikaw na to. Konti-konti mamamatay na lang ang Loud. Wala talaga Hindi magpapatalo NRG. Isipin mo, Ling, single elimination. Talo ka. Uwi ka. Sponsor pa ng Riot mismo. Na ito ticket mo, balik ka na ng NA. At ayaw yun ng NRG. Gusto pa nilang pumalag. Meron pa nga tayong line-up ulit. Tama ba? One bounce, two bounce. Ay, tinatry niya si Faen. Kita mo yun? Tinatry niya i-body block. Sayang. Wala pa rin at wala na nga. Sabi niya, nakita niya yung intention. Ba't ka ganun? Nice shot. Sige. Gusto pa nga. Gusto pa. Palag. Gusto. Binigyan. Gusto daw niya eh. Ayun, twin brother. Twin brother. Si kapatid! Grabe ka dun, kapatid. Grabe talaga. Ayun. Kuya, ano na? Bakit? Ano nang balak ngayon ng Team Loud? Nag-timeout? Nag-timeout? Kinakailangan. Sobra. Kita natin, diba? Bigla na lang nag-shift kagad yung momentum dito. Para sa side ng NRG. Again okay. Nung na-feel na nila yung confidence sa panalo sa mga kinds of duels, nag-iba na talaga yung kalagayan nila. Yung ihip ng hangin. Yung ihip ng hangin? Yes. Change of wind. Anong direksyon siyang lumipad? Completely against Loud. So patungo sa side ng NRG. Yes naman. Grabe talaga. Kasing lalim ng ating Filipino Pacific Ocean. And my vocabulary. Grabe. So malalim, no? What an experience talaga. What a game din. Feel ko dapat binibigyan ka ng Tagalog-English dictionary eh. Tagalog word count filing. Translate mo na lang to kaysa Google Translate. Pero ito, Flex flex, muna. flex. May kiss. Loud. I give you my love. Hindi, para kanina yan. Kaninang bebe kaya yan? Sa'yo? Wow. Rami na. Tatanungin ko parang isa? Dalawa? Mga lang, tatlo lang naman. Paano isipin mo yun? Parang nasabi mo, uy, that's my baby. Tapos biglang may same person nag-tweet na no. That's my baby also. That isang team lang. Para syempre, hindi tayo mabubuking. Diba? Loyalty. What if nag-disband? Totoo. In-overthink. Sorry. Parang yun yung keyword mo talaga ngayon, no? Overthinker. Overthinker. Pero syempre, wag dapat mag-overthink tong two teams natin. At Loud ngayon, meron na silang mga baril. Meron pa nga silang operator at 3 ultimates para nang pigilan dito ngayon. Ang NRG per Sadak. Iba ang plano. Boombot pa nga ang palag. Pero ang ganda ng pa-flash, Victor! Grabe!
isang flash, dalawang patay. Pero ito na, operator, tatama na lang. Wasak kagad ang chassis ni Team Victor. Aspas mga kadalawa rin, but Crashes now makes the trade happen. Advantage na kagad dito sa side ng NRG. Sila ang nanguna sa isa, pero isang botones lang ang kailangan pinatin dito ang Loud rather. Bigla na lang pinaulan ng laser beam. Nag-init kagad dito ang A-site. Girl, lockdown pa nga ngayon. Inunahan na ng Loud. Sana yung makikita nating setup, pero lockdown rin. Pinasunog. Pinatang recharge. Ready na lang. Bumaril pa ulit-ulit. 3v2 situation. Dalawa nakastack dun pa nga sa ibaba. At si Sompa ang manunod dito. Spectator dun sa itaas. Ready na lang para mag-refrag if ever. Pero clashes. Ayan na rin. Toys to. Up and down. Ang hirap nun masyado. At ang NRG, pinapahirapan talaga nila ang buhay ng Loud dito. I'm not even mad, okay? I'm not even mad sa ginawa doon ng NRG. That was a dirty triple peak. Ano man nila po ng Loud doon? Sir! Masyado ko nag-aasim, sir! Bawal yan! Sadak at Kwanzin! Ilang beses na natin nakita yan. Actually, pangalawang beses na yan, Dax, na pinipilit nila to even go in for the ATIC at mukhang naging basang-basa like a book itong mga kuyas natin coming in from Loud. Oh, isa na lang, Dax. At makakalamang ng energy. Grabe yun. Tide kasi. Alamang kaagad. Advance mag-isip. Gusto na. Lumipat ka na ng energy kaagad Lumapa tayo ng game number 3. Oo. Ayun nga, diba? Baka mga patahimik ngayon. Yung nakikita natin sa crowd sa Brazil. Loud. Ang hometown heroes, ang champions. Gagana ba yan? Ito na naman si paring Les. Kanina pa siya. Nag-a-acting Sekyu. Kanina ka pa, pre. Pero yun na rin. Huli ni Ardis. Pero syempre si Sadak. Ready na rin. Dash in. Si Aspas to. Mukhang naghahanap ng parin na pwede gamitin. Through the smoke. Even moving in. Aspas! Ayun! Asim talaga! Null command. Null and void. Balik mo na yan. May warranty pa sana. Finesse na lang dito. Walang kapalag-palag at all. At ang Loud out of nowhere. Thrifty yun Eto pa, iko sila at kitang-kita. Mag-ingay São Paulo kasi ang Loud pa ang panalo dun. Ipit na parang pilipit. I'm trying to think of rice. But you know, when you look at the time dito, Dax, my gosh. 9:11. You better call the ambulance there. Even though you're gonna be running with the sheriff. So of course, you're the one who's in danger right now, NRG. Napakadelikado to ng ginagawa nila. Loud, finally, they have every right to be maingay. The audience muling nabuhayan dito, Dax. At mukhang tuloy pa rin ang laban dito para sa mga kuya natin ng Loud. They're able to shut down at least one more round dito. It is not gonna be looking so good for NRG if they tuloy-tuloy here for Loud. Gusto pa nila manalo dito. Gusto pa nila makita ang kanilang favorite team dito sa Brazil. Mumuloy sa lock-in. Makita sana nila i-lift up yung trophy doon sa dulo. Pero hindi pa tayo tapos. Yung Blade Storm doon ni Artist, walang nakuha. Kala ko kutsilyo, pre. Tinidor, kutsara nga lang yung lumabas doon. Pero ito na, finish. Nahuli na rin si Kwanzin. At NRG pumapalag pa rin. Spike now planted. Ang ganda ng pwesto dito ng side ng NRG. Tower, kontrolado. Kailangan talaga matimingan to ni Toys at ni Les if ever gusto pa nila panalo, pero wala shutdown ni Ardis through the smoke. Muntik pa nga at sabi ni Les, sige, baka wala na to. Wala na to. Back muna ako, pre. Pang next round na sana tong bundle niya. But, oh my gosh. Loud. Tumahimik na naman. NRG. Ito ang sinasabi nating late game Ito yung sinasabi natin na late bloomer. Parang hindi sila masyadong maaga nagpipeak. Nagkakapaan pa nga ng gameplay and NRG took their time para kilalanin. I like this play, You like the play? Oh, I like this play. I like where this is going. Oh, sabi pa nga ng NRG. Sabi mo, you like that cut, G? Ganun yun. Shoutout sa mga bagong tahal ko na tropa. Nico gets bakit. Prom season na ba? February. Ba yun? I think. Nag-prom ka pa? It was not too long ago naman for me, Dax, sa Timid. Grabe, feeling young. Pero kayo, kita mo. Forever young. Pinoy nagsasabi ng something. Arrivals at departure. Sino aalis? Kasi, pag NA, airplane. Pag Loud, jeep lang? Tawid lang. Kanto ba jeep lang? May tricycle ba dun? I hope so.
What an experience. Baka nagsasatchel out din sila, Palisog. Wow naman! Let's go, Brazil! Satchel out, grabe. Surfing, subway surfer, ganun ba yung palag? Paper toss lang alam ko eh. Ay, wala. Temple run na lang tayo dyan. At mukhang tumatakbo na naman si Aspas dito with these shots. Sige pa nga, repick mo yan. Palag artist. Wala kang magagawa dito. Aspas again and again. Sakto yung operator. At lilipad muna siya naman yung updraft para mailagan yung mga utility na tinatapon sa kanya. Spike though planted, pero ito na naman tayo. Big damage on Sadak. Makaka-retreat na rin. Alam na nila may tao dito sa underpass dito sa may tulay. At yung hinahanap nila si Finesse. Presan ka na. May finesse na wala na sa tulay. Tatlo dito si Aspas ngayon, pero Somad crashes, laban pa rin ng laban, pantay sarado dito ang tower, crashes yet again, making sure na tuloy-tuloy lang dito ang energy, at grabe ka talaga crashes, keeping control on Aspas though, pinalagan ng orbital strike, wala siya makita at all dun sa kabila, laking harang, at yan na nga ang boss natin na si Crashes, hindi magpapatalo, pick up the op, hindi pa rin to ready sa NRG, or rather sa Loud, 11-11 pa ang scoreline natin. Kinakailangan talaga nila ito na humiling sa mga batala. Humiling sa mga batala kung anong gusto nilang mapapala sa larong to. Dahil kitang-kita mo naman, kahit si Aspas lang ang nag-step up sa play na to, it's still not gonna be enough. He's already up 21 frags dito. Guys! Loud! Kailangan namin ng hiyaw from each and every one of your team because NRG, they have been shutting down round after round dito for the team, for the side ng Loud. And, what can he do at this point? They have the operator now, but what can he do? Yeah, op lang maging magagamit talaga dito ngayon ng Loud. Ikaw yung iba. Ito na naman tayo. Judge talaga. Ang hilig nila. Ilabas to dito sa mapang to, especially syempre, pwede mo naman gamitin sa mga close angles at yun yung sana magiging plano dito ni Sadak ngayon. Pero ang ganda ng call ng NRG. Iwanan lang nila yung south side. Back on the way, make sure na hindi sila pwede lapitan ng judge na patungo sa kanila. But yung oras pa rin naman at mag-ingat dito ng energy. Natakot ako konti lang, parang mag-group pa sila? Di naman, di ba? Kapang lang. Laban lang, sir. Slowly but surely. Ginagawa dito ng NRG. Ang ganda na sana ng call kanina kung ginumpit nila yun na sana yung pagtatapos ng Loud sa kanilang ekonomiya. Makakuha pa nga sila. Uy, pumalik. Diba? Re-rotate. Diba? Rotate na. May re pa. Ba't tatlo yung kalaban nila ngayon? Nakapwesto na dito ang Loud. Ito na. Baka maging alanganin ito sa side ng energy. Pagbus ng oras nila. At mapipinditan sila mag-set patungo dito for Kwanzin. Fault line muna na top 1. Isa na lang. May fault line. May rolling thunder na siya rather. At makakupitas nga. Magiging malaking bagay ito. Pero minapakan na lang si Sadak dyan. Ito na ang energy pumapwesto para sa may A side. From top to bottom yung clear ang hinahanap nila. At wala na rin magagawa dito ang Loud. Kita natin yung firepower. Masyadong mahirap para sa side ng Loud makahold at NRG. Ito na yung plant na hinahanap nila. Uy, nagagaling ba nga sila dito sa A-main? Aspas po. Isang matinding kasagutan na mabibigay niya with the operator. Napakaingay, napakalakas at isang bullet na lang po. Isang patay na lang po. Could have been a great impact. Pag nakikita mo ditong post-plant, Artist Som with the crossbar here, side by side with the KO as well. Nako si Victor at si Artist. Napakagandang swing at of course, fix na ginagawa nila. Perfectly timed and energy. Already up to a match point and Loud. Nako, has felt silent for how many consecutive rounds in a row dito? Tatlo, pinatahimik na ng NRG ang Loud. Sinasabi na nila na wala na kayong magagawa dito. At ito na ba ang katapusan ng mga bayani ng Brazil? Ito na ba ang ending ng ating world champions, defending champions ng 2022? Nakikita mo na yung puso dito ng audience. Umababa. Nasisira-sira konti-konti. Last chance para sa Loud. At kita mo, agresibo papunta dito sa may spawn ng kalaban. Puso ng audience, bumababa, high blood ko, tumataas. Ano ba tong larong to? Rolling Thunder, kaya lang nilalabas dito, Dax. At mukhang, huy,
ang kalat. Ang kalat ng mga players dito ng NRG nang gagaling sa iba't ibang parte ng mapa. But mong si Aspas dito, isang mabilisang pagpapatayan, isang mabilisang spray, down to 37 at mukhang isa lang po ang kanyang matatake with him. Now, you could see Aspas here, no, not Aspas. We see NRG committing the push. No, committing everyone here on A side kasi si Toys ay makakasagot na malaking butas dun sa smoke at si Toys pa nga dito magsasalisian, magpupush Som, pipilitin pa nga ang spike plant at kitang-kita dito Loud coming in from every angle that there is with the Vandals, with everything FNS, with a quick on last one can they take out this one for less neural theft out for in nako, na CCTV alam natin saan itong brimstone natin na paligoy-ligoy sa side, paligoy-ligoy sa sand, hindi mo to buhangin, hindi mo to dagat. Ang kailangan natin to dive! Nako! Kwanzin! Down to one round, wing one. Makaklatch mo nga! Makaklatch mo! Ng Loud! Overtime tayo, guys! At mukhang hindi masayang mukha ni Wendell. Ano? Relief! Relief talaga! Para sa crowd! May buhay pa ang Brazil! Meron pang palagang Loud! At babalik na naman tayo sa pangmatagalan na overtime. Okay ka lang? Kamu na. Kamu na. Ano ako doon? Tinuloy mo lang. Sabi ko, sige. Sige. Dire-diretso lang tayo. At muntik pa. Makuha yun ni Finesse. Alam na niya, galit na galit, oh. Yung table, Kasi kailangan nila i-duct tape yung pakatapos yung table. Sinapak eh. Kailangan nila palitan yung mic pagkatapos itong kaso to. Yung ano muna. Amoy Link 2X na ba? Naka-autograph gamit ng lawa. Inamoy pa talaga. Ba't ayoko? Pass na lang ako dyan. Baala ka na dyan. Pili ko meron naman G sa audience kung ganun. Pero ito na yun. Ito yun. NRG. Mapalag sila kung ma-comeback in these bouts after a difficult start. Pero sa dulo yung Loud pa talaga yung gumagawa ng paraan para manalo. Kita natin dun, nag-push sila papunta dun sa may spawn ng kalaban. Nag-push doon ang NRG. And konti-konti, yung advance ng NRG, yung nagbigay ng chance. Kita mo si Finesse, ang lalim na, umabot pa ng spawn, naintay na, timingin pa nga, especially si Les. But dun sa dulo, si Kwanzin, yung longest journey na, laking ikot para lang makaabot ng A-site. Grabe, parang hinakad niya EDSA eh. Worth it naman yung ano niya, yung travel niya. That worth it naman talaga. Diba? Mag-vlog, okay guys, dito muna tayo. Dito muna tayo sa rotate natin sa may fracture kasing haba lang to. Maglalakad ng EDSA natin ngayon. Ganun yun. Ganun talaga yun. Parang why BGC is the best country in the Philippines. Actually, the best walkable part of the... Hindi ako lumalas ng bahay. Bike-friendly, sabi nila. Diba? Ganun yun. Pero eto na tayo na naman. Balik sa labanan. Overtime between NRG at Loud. Map number 3. Ayaw pa umuwi ng Neither Squad. Pero eto na, NRG. Biglang sinipa ka agad si Sadak and Aspas. Laking bagay yun. Double duelist para maka-entry. Sira ka agad dyan. Pero syempre, Les looking to best victor there. Nahuli nga ang isa dun sa may tower side. At makukuha nga ng site dito ng Loud. Yung B mismo. Pero Finesse ang ganda nung rest back niya kay Kwanzin para doon sa last round 4v2. Hindi pa rin nakaplant yung objective. Si Les na lang dumidikit dito malapit sa may generator. At si Som, si Crashies, ready ni Sada mag-crossfire pag nawala tong smoke na to. So iniintay lang talaga ng energy yung timing. Toys, ba't ka pa tumalan, boy? Ano yun? Huwag ganon! Hindi tatama yan! At Finesse, simple lang! Simple kills, quad pa nga! At ito na ang match point para sa NRG. Wala pang gusto mo uwi, pat makita mo naman ang NRG. Gusto nang pauwiin sa bahay itong mga kalaban nila. Ganda nun. Uy, naku, bakit kasi tayo tumatalon sa gilid? Guys, you know, children, behave. Okay, yun. Behave mo na sa site. Baka masira yung sofa, di ba? No jumping! Palakpak dito ang NRG at konti na lang. Ready na sila tumawag ng taxi para sa kalaban. Grabe talaga. Pati hotel muna. Kuha muna ng gamit. Pwede yung hotel. Pinauwi ka agad eh. Sabi mo, bahay ka naman dito sa Brazil. Ba? Doon ka na. Ganun talaga. Pero hindi pa to. Tapos, ang gusto sabihin ng Loud, kailangan natin bantayan ngayon si Aspas. Siyempre,
Siya ang isa sa pinaka-effective members dito ng Loud. Siya ang pwede asahan sana. Pero ito ng NRG. Execute na naman. Artist makakapasok through the smokes. Ang NRG getting ready para sa kanilang post plant. Mabilisan na take. Aftershock to, naging alanganin. Buti na lang nakatakas pa nga ang ating planter na si Crashies. At si Kwanzin, nag-iintay na lang dito sa may sulok. Mukhang yung flank pinabantayan ngayon daw ni Finesse. Making sure na walang mga galing doon sa may spawn base. But Artist nakakuha na ng isa. Lesto mo na tayo si Aspas. Nakapasok na dito sa high ground. 3v3 kagad to. At yung Rolling Thunder, asan na? Bigla na lang yung mundo pumunta. Patungo doon sa may site. At yung Loud, nahihirapan na. Stunned out. But the flank is unreal. Eto na naman. Less is more. And Less is getting it done. Tuloy pa rin ang laban. Sabihin ko sana hindi init si Asas, but enough talaga na pinapakita sa atin dito ngayon ng Loud. Double overtime tag, sumasakit ng ulo ko at sumasakit na for sure ang likod ni Ardis at Crashies. The dynamic duo po pinapakita everything that they could inside this game. But kitang-kita mo naman, 5 people on Loud is not enough against these two. What a flank. What a flank there. Naku, Less is more. Diba? But you're doing a lot more now, ha? Yung konti na naging marami. Grabe. At ito yung naging alanganin sa side ng NRG. Kala nila pwede na mag-playoff gamit ng Rolling Thunder, makalusob, tapos wala nang bumabantay doon sa may hall area. Wala nang bumabantay sa doorway. At dahil lang doon, nagka-oras pa ang Loud. Critical error sa side ng NRG. Pero ito na, Finesse, hindi siya magpapatalo hanggang mamatay ang isa. 1 for 1. Pero Toys, timing na naman. Victor, ang gagawin mo dyan? Wala talaga. Loud right now on the B side, getting the plant going. At ayun, bahuti na lang si Ardis, ready to make at least the equal odds happen. Now, retake with the operator. Ang gustong pipilitin pa nga ni Ardis dito. Kita mo naman yung post plant. Coming in from every direction. Walang makakalampas sa B main. Although the Molotov is gonna break it off. Nako, Kwanzin! Wala namang flasher ang ating alananin. But si Aspas, maipit, mapipitas ni Som! Galing, nice baby. No! Kinilig! Yun naman pala. From line-up to shots. Grabe! Ginawa na ang lahat. Kulang na lang sabihin B-mine. Tapos ng Valentine's, but you know, pwede pang humabol. No, same month naman. Pwede na. Nakahabol na naman. Nanalo pa ang NRG. Kita mo. Ang ganda ng bounce. Galing mag 3-pointer. Galawang Steph. Sumusunod sa galaw mo. Walang sabit. Doon sa Smolly, di ba? Yun na, guys! Mauubusan na kami ng ads dito. Hanap ka ba ng produkto? Hanap ka ba na pwede natin i-reference dito? Pero syempre, balik sa naman sa laro. At ang NRG, isa na naman ang kailangan para manalo. Kanina kinailangan pa ng Loud mag-clutch out doon si Les. And speaking of, siya pa magiging first contact. Laking bagay to between Ardis as well as Les. Pero ang ganda ng pwesto doon ni Crashy. Sadak to, makes the trade work. Toys, bumasok na lang. Nagsasalig si Sana, pero wala pa rin narin. Loud, Sadak and Kozin. Reinforcements have arrived. 3v1. Finesse. Siya na lang naiiwan dito. Nakulong pa nga doon sa may tower. Buti na lang nakalabas papunta doon sa may side. Flash though. At least, ayan na yung peak at wala pa rin. Yung pwestuhan na naman ng Loud. From the bottom to the top. Tutuloy pa tayo dito. Grabe, nagalaw yung punot sa... Galing naman nun! Loud, sana tuloy-tuloy na! Grabe naman to! Isang mabilis ang replay nga. Gusto ko makita paano yun ulit. Kwanzin talaga. Kwanzin talaga, boy. Grabe. Ang laking risk na binigay niya daw, pushing out the smoke, hindi rin na-anticipate ng NRG na magtatapang yung kuya natin doon. Minsan kailangan talaga eh. Minsan kailangan mag-step up. Minsan kailangan mo mag-risk para makuha ang gusto mo. Ganun talaga. Para live life with no regrets. Oh, eat, pray, love. At hindi tumama yun, Ardis! Naku, may pressure na medyo nasasaktan, na-affect talaga dito ang energy. Makita mo, 3 maps pa naman. Mapagod na ang ating tropa here. Pero Ardis, wala na rin. Masyado maraming targets. Huli ni Aspas si Tripper though. Hindi na chunks nga ni Finesse. Instead, nahuli niya si Sadak. Kwanzin right now. Opening it up. At the B side na naman. Loud this time around. Yung attacking side nila ang mukhang gumagana dito. Pero syempre, Crashies, may ibang plano. Aftershock. Hindi pa mamatay dito si Kwanzin. Isa na lang sana. At binilikan
Nano, return to sender. Sabi niya, ayaw i-take nung rider. Pero ito na, Aspas with a 3K and it's Loud now on match point instead. Ito na ba para sa Brazil? Oh, Diets, mag-ingay! Palihog lang, kay Gapoy namin. Oh, grabe na to. Loud back-to-back. Finally, with the match point. Kanina, NRG kailangan nilang habulin. But, oops, wait lang. The tables have turned. The turned half tables. Makikita mo kung paano nila nagagawa tong boss at paano nila nagagawa tong... Well, I gotta see objectives. Not really a clean one, but it's a win. We take those, Dax. Oh, sabihin ko, ang ganda ng mga take nila eh. Nasa shutdown nila yung operator, nakaka-push sila. I'd say it's relatively clean na napapaikot pa nga yung energy para lang pumalag dun sa last round na yan. Pero eto na! Aspas! Wala kang magagawa dito. Marami nakisama pero Sadak gusto rin niya. Ready dito. Crashes though, making sure may exit point. Ngayon ang NRG. Dun sila salang magde-depart. Pero Kawansin! Nakadalawa pa nga! Kahit dun sa likod, meron pa siyang malalason masasama dun sa impyerno. 2v2. At kita natin, eto na naman, gumana to kanina para kay Les. At yung smoke humarang! Humarang yung smoke, susum nakapasok na lang. Alam niya do, pero nawala na rin yung cover dito. Alarm bot, ready na rin. Plus yung turret, nilalagay niya muna just to make sure walang papasok dun sa main area. At intayan na naman dito, wala nang cover. Kitang-kita ang inshot ng NRG. Yung stun talaga. At si Crashes na naman, hindi pa tapos. OT ulit! Tuwang-tuwa ka pa. I love overtimes. Actually, parang this is a good opportunity naman for NRG para, you know, patagalin natin map 3 na dito, Dax. Ba't pa natin anuhin? But, man, what an impact na binigay doon ni Kwanzin. It's just, they couldn't finish strong. Ang hirap nun. Kahit nakabigay tayo ng impact, it's just hard for them to fully shut down energy. Once they're on a roll na talaga. Minsan talaga, hindi mo na lang alam paano nila namumultikill doon sa dulo, diba? Pero kita natin. Siyempre, hindi pa pwede mawala yung energy dito ng NRG at Loud. At lusob na naman Loud dito sa May Sands. Gusto nang clear out rin sana yung top part. Kita mo, pumatong na si Aspas at si Sadak. Pero Crashes, hindi pa rin magpapatalo. Victor, sana na lang makakuha siya ng angle dito. Naghana siya ng paraan. Pero ang Loud pa rin. Malakas yung presence dito. Pero kitang-kita natin yung stock ng NRG. Ready na dito. The gamble works out for them. Maagang investment. Ito na ang return of investment. Ito na ang ROI. Ito na ang mga napapatay. 4v2. Les, pagagawa mo ba ulit ang magic na hinahanap mo kanina? Ito na ba ang simula? Isa para sa kanya, pero hindi niya ma-spray down yung ating Cypher. Instead, si Crash na ang naging biktima. 4 HP. Finesse, lumalaban pa rin. Habang nangyayari ito though, Ardis now on that rotate glass cannon approach. Naka-operator man siya. Loud though, at least they still have the spike at pwede silang pumunta dito, pero Ardis, maunahan na ba ni Ardis to? It's a race. It's a race. Marathon. Kailangan nila maghahabulin. Ako, kung tatawid ka pa, kuya, mukhang hindi ba nga niya mahuhuli Artist for the first time in forever. Makikita natin magbimintis. Isang bala lang ang kailangan dito ni Toys. Ready na! Tumama! Muntik pa yon, boy! The Red Bull clutch counts from Toys and Loud again! Match point na naman! Parang we completed a really good Valorant bingo here. Ardis missing out an operator shot. We see another play here from Les, you know, doing less things. Multiple kills back and forth po dito para sa clutch player natin na Killjoy. But when you even speak about clutches, Toys was just there to step it all up. Everybody sit down once again. Bagong nilagay sa squad, grabe ang impact. Tong pang-apat na natin na overtime, tutuloy pa rin. So ang tanong, pupunta pa tayo sa 5? O pupunta na ba tayo sa next series? Walang tulog-tulog sa atin dito, Ling. Meron pa mamaya ang Pacific action. Pero dito, sa Battle of the Americas, ang labanan ng bitter rivals ng 2022. World Champions versus really their arch enemies. NRG and Loud doing battle. At ito na tayo, through the tulay. NRG, lalabas dun sa kabila sa may arcade, oh. Lalabas, papasok at mukhang may matitisod po mga kaibigan.
Tingnan natin is gonna be the Jet. If they force out this entry, papunta dito sa arcade, papunta sa tower, makikita natin ang Killjoy. Mukhang hindi muna tayo magpa-party. Okay, nga, 11 HP na lang dito si Ardis. Kanina pa tayo nakakita ng committed positions na ginagamit ulit ni Les again and again. Kailangan yun vital para sa B defense ng Loud, pero nababasa na rin dito ng NRG. Finally though, Ardis taken down, crashes. Eto na siya. Nasa isa mag-iisa. 1v3 scenario. Eventually, he's able to get the takedown for Victor. Ganda na ng flash! At ang nakakatakas na dito ang NRG with those kills. 3v2. Konting stall gamit nung fragment. Molly tatapad doon sa may arcade. Gusto na make sure mako-cover nila yung tower especially. Pero Victor nandun na rin. Timing is everything and finesse is even better. Ayun na nga. Nag-iisan lang dito si Toys. Pero ngayon, odds stacked against him. Kulang sa HP. Kulang sa oras. At mukhang tutuloy pa tayo dito. Hindi tayo magkukulang sa mga rounds sa mapang to. At hindi talaga kailangan nila magkukulang sa isa't isa. Now that the scoreline has been tied once again. Triple overtime, Dax. Make it 4. NRG at Loud, mukhang labanan ng endurance coming out from both team ang may lalabas ngayon dito. Ano pang mga plays na kaya nilang ilalabas? Lahat ibubuhos yun na! Alam mo, buti na lang the subs are here kesa the mods kasi kung hindi, umiiyak na si tuloy sana parang double book tas ito hindi eh. Double, triple buti na lang overtime. tayo ay nakaschedule dito at thank you na lang sa mga nanonood pa ng ating OT Bonanza. Nakabingo kayo dito sa NRG versus Loud. At hindi pa tayo nagtapos na naman sa labanan. Aspas, no, kita niya, no, may linya. Huwag ka tumawid dyan. Police line. Do not cross. Soko. It's gonna be a crime scene. O, diba? Ito na yun. Makikita na ni Meltianco yan if ever pa si Finesse. Nangi-ready na naman. Nandito na sa may tower. Pero Loud sa hadak! Saan nanggaling yung pangalawa? From left to right, siya pa ang makakapatay dito. And now, spike planted. Ito na si Crashes na naman. Lulusap, papunta dun sa may side. Kita natin do, Loud iba ang plano. Ang layo ng post plant nila. Patungo dun sa main. Nano Swarm para sa stall. Ito na naman tayo. NRG trying to go for the defuse. Pero kayo, ang linis-linis ng Loud. Dash in, Crashes, walang pake dun sa stun. Pero 1v4, saan ka pa pupunta? Saan ka tatakas? Kahit yung ground mismo, bumaba rin sa'yo. At ito na naman, Loud, tapusin nyo na ba to? Tingnan natin kung kaya nila gawin sa harapan ng home crowd nila. Hindi nga nila kaya makakapagalahati sa spike plat. Ang raming utilities, napakalagkit ng lupa. Hindi ka makakatakas as if it's a spider, if it's a trap. Mga kaibigan na binibigay dito ng Loud and they're just waiting for energy people to be lured in. You need to go for the defuse, but how can we, Dax? How can we finish this game strong? Given that their enemies are strong as well. Wala. First contact, first blood, diba? Kailangan talaga ng Loud dito. Makahanap ng unang pitas dito mismo sa depensa nila. But energy, dun sa pinakadulo, players like si Crashes, players like si Finesse, sila talaga ang umaasenso at umaahon sa buhay dito ng NRG. Kita natin now, execute. Papunta sa may A site. Ang layo ng Loud. Wala silang ka-presence at all. Mukhang retake. Kagad magiging palag dito ngayon. Crashes already. Lumulusot na papunta sa may site. And NRG positioned yet again. Positioned yet again para dito sa post plan. Isang napakadelikadong posisyon na pinipilit ni Victor. Magtatanggol, magpupush at mukhang magpa-flash. Kalmahan muna natin Ingat mga lang. kaibigan. Mag-iingat muna tayo sa mga angle. Si Sadak po, nagagaling sa room, nagagaling sa dish. Iba't ibang butay ang kanyang naibibigay at mukhang si Victor ang unang head ang kanyang makakato. Ayun na nga, nahuli na rin na si paring Victor. Wala siyang magagawa dito at magtagat tayo ng energy. Makahanap ng paraan. Paloob pero yung Loud na lang umaahas dito. Kwanzin and Toys getting the advantage. Ito na ba ang katapusan ngayon ng NRG? Loud and proud panalo sa harapan ng home crowd. And it's Loud moving on to the next round. Nag-iingay ang Brazil dito. Kitang-kita. Sumasabog na yung stadium link. Vamos para sa Loud. Laking panalo sa NRG. Ilang OT pa yun. Malaking panalo at malaking bagay ito na gawa niya ngayon dito ng ng Loud! Oh. Not only are they noisy here, but they have already made history proving themselves that they have the better core players ngayon ng Optic Gaming. They won the roulette. They won the basically
labanan ng playbook to ngayon eh. Kahit iba't ibang play na nilalabas nila ngayon. But it seems like we could see a lot more here coming in from Loud at mukhang uuwi muna ang mga kuyas natin from NRG. What a resilient effort that they put out there. And what a battle that they have basically put out here tonight. And Eto na! Jacket reveal! Siyempre, napasot muna para kitang-kita ang kulay ng panalo. Pero ayun no, NRG versus Loud, 1-2 standing. Kailang-ilang OT pa umabot. Pero talaga, hindi lang sila sponsored by Burger King, but kings of that series. What a way to win. Doon umabot pa ng OT, pero sabi nga, diba, kailangan talaga nila makuha yung advantage sa numbers. Kailangan nila makuha yung mga pitas na asing importante para doon sa pag-retake, if ever. And yun nga, nagawa nila doon. Yan talagang kinakailangan nilang gawin. Secure enough rounds, put out that retake, ibubuhos mo ng lahat tulad ng sinasabi ko sa'yo. Cancel mo yan. Baka may nag-airdrop. May nag-send ng picture. Kasi bang makikita, no? Oo, nag-send na. Galing Pilipinas, papunta ng Brazil. Pero eto na guys. Siyempre, unang-una, ang tunay na prediction ni Wendell. Kita mo yung kulay ng panalo. Green para sa Loud jacket reveal. Shoutouts ulit sa ating amazing front. Nandyan lang. Sulok, hello Wendell. Thank you for everything. Nakisama ka pa sa amin dito. Pero isipin mo, ganun ka-intense yung series natin. Kumakomeback palagi yung NRG. Pumapalag palagi yung Loud. OT pa. Ayaw umuwi ng neither team. Ayaw tayo patapusin din sa series, Miss Wand. Alam naman natin, tong highlights na to, intense talaga sa lahat ng members na nakita natin. I do have to say though, unbelievable starts from, I'd say, Artis as well as Aspas. But then dun sa kabila naman, yung members like Crashy's Finesse, umaabot para dun sa pagpalag. At dun naman sa kabila, sa side ng Loud, Kwanzin especially, really someone to watch out for. At si Les, syempre, dito sa side ng Loud. It was just multiple kills. Not only that, parang kita mo talaga yung mga balance of them maximizing their frag potential. And of course, kitang-kita mo utility usage on where they put that to their advantage. NRG for sure understood that. But Loud though, they're on a completely different level right now. They really wanted to end things first things and foremost talaga sa series na ito. Sadak, like you said, stepping up to the play, but everyone else was shining like a star and making noises here in the arena. Kita mo naman pati ang coach nila. Hype na hype. I mean, who wouldn't be? Oh, guys, heartbreak. Galit din NRG. They knew konti na lang. Pwede pa sila pumalag. Konti na lang. Panalo na sila sana and could have shut up the whole Brazilian audience. Pero hindi. Kitang-kita. Loud talaga. At ang ingay ngayon doon sa São Paulo. Interesting though, Ling. Unang series pa lang yun. Parang unang series pa lang yun. Sulit talaga. Pero syempre, habang tayo mag-break, iiwan nga namin kayo doon sa aming host and panel. So see you guys there, doon sa kapila. Nako, natapos na rin ang ating laro. 17-15 yung overall timeline and Loud and proud sa loob ng kanilang home court yung advantage. Umaatikabong aksyon talaga yung binigay ng Loud dito ngayon. My God, NRG, not to discredit them, they gave up. I mean, they gave us a very good fight. Whew! Inisip natin na magiging stomp to by NRG or either from Loud, pero hindi nila pinayagan na ganun eh. Nasabi nga natin, rivalries coming in from these teams. 2022 pa lang, ganito na yung performance nila from NRG, yung core members ng Optic Gaming dati. Wala, naglaban pa rin sila dito sa Loud. And as we look at the stats here, 18-16 pala yung final score. And the MVP for Loud is Aspas. Well deserved talaga. I think Aspas, again, he's more of a solo player like before, pero he's really evolved. He's really like gotten used to the team, and now he's showing. I think this is him showing signs of growth. And I think yung solo experience niya is what helps him clutch those rounds. Kita mo, like there are so many rounds where he would have triple kills on his own, and I think those every round is valuable. Valuable nga, totoo nga yan. And then let's not also forget na this team, parang they are again the champions of the previous year, pero hindi naman sila yung original lineup. Meron man silang bago, yung dalawa, si Toys at si Kwanzin.
wala. They lived up to the expectations to be part of a championship winning roster na ayaw pa rin nila matapos na parang if kukunin ka ng isang championship team or champion team, ikaw ay magli-live up talaga sa expectations, and they did that as well. Hindi man lang, kahit na yung most of the highlights galing kay Aspas, naka-operator dueling with RDs. Kung makikita natin over at A site, even at B site, during the overtimes, glass cannon builds coming from the two jets. Di bali na walang armor, mag-operator ako. And then that actually happened in, I think, around round 25 na ata yun, or round 21. Na parang, okay, sige, bahala na sila lahat. I mean, ibang klase yung mind games coming in, but it was Loud with the endurance to live on and keep their tournament life at pace here dito sa VCT Lock in. And yun talaga. And then we're looking at Aspas right now over at his stats. Instalaker ng Jet ng Loud, and he deserves to pick Jet every single round. Tama. I really feel like, I want to say like he had so much impact this game. And I mean, people had like, they didn't know what to expect from him because, he is he is part of the core roster of Loud, but yes. There were a lot of comments from him in 2022 in Istanbul where he made a lot of unnecessary plays. I think we saw that when Loud was kind of falling, there were in the beginning when they were attacking, Loud kind of gave up. They made a lot of unnecessary fights post plant, and they were posturing themselves to get kills, but in the end sila rin yung patay. So I felt like there were moments that they were forcing momentum, but I mean in the end they clutched it all the way to. How many rounds is that? 27? No, Ilang rounds 32? ba tayo dun? I think we are at 34 rounds 34? actually. 34 rounds na back and forth. But well, ganun talaga eh. I mean, these players are top tier and ayaw nila tayong bigyan ng isang mabilisang quarterfinals kasi what's on stake here is your life to be in part of the semifinals. And congratulations to Loud. Too loud. Sobrang lakas nga talaga. Sobrang lakas nga naman talaga nila. They are gonna be proceeding to the semifinals over at the Alpha bracket. Makakalaban nila yung mananalo naman for series number 2. That's gonna be Talon versus DRX. Pacific teams this time, and more expectations siguro. Best of 3. It's the demolishing team DRX versus naman yung comeback kings ng VCT Lock in, which is Talon Esports. Me and Reby, break muna siguro tayo kasi hindi tayo makahinga. Pag nagde-notes tayo, bilis ng type natin dito eh. Sobrang daming nangyayari. And of course, that being said, si Ling tsaka si Dax, patakong pahinga lang din. Patakong pahinga lang din. Ano yung nangyayari sa boses ko? Kaya nga, like, ang hype na hype ng casting, and especially, like, diba, overtimes, yun yung super, super hype na casting. So it's like, like, wala na silang energy to be loud. Meron yan. Si Ling Dax pa yung mga ducklings yan. Kaya nilang mag-quack to the very end. Ganun sila talaga. They are the people na kapag kakatiwala natin yung series number 2. Pero pahinga muna tayo lahat. But for now, let's take a very short break. Babalik ang VCT Lock in PH broadcast in a bit.
일단은 확실히 예의가 있는 팀을 이겨서 기분은 좋지만 C9도 이제 조금 만만치 않은 상태였는데 긴장 많이 했었는데 일단은 뭐 간단하게 뭔가 조금 새로운 메타였는데 이제 잘 이겨내서 좋은 것 같고 저 펄 딱 해봤는데 딱 시작하자마자 상대방이 펄 카운터 준비를 했구나 라고 생각을 해서 많이 당황을 했고 저희가 할 수 있는 게 조금 많이 없어져서 그냥 좀 무기력하게 진 것 같아요. 이제 C9도 이제 만들어진 지 별로 안 된 팀이라고 저는 생각을 하기 때문에 준비할 시간이 조금 없었다고 생각하고 저희는 더 오히려 더 준비할 시간이 많았다 생각해서 조금 준비성의 차이지 않았을까라고 생각을 해요. Denial coming through from Cloud9. That could be it. That's lovely from RB. He's got the lockdown. Yeah. Oh my God, he does. This is going to either quicken the pace or they have to respect it. They're going to try and find the fight here. RB has to back away. He's got to fight again. RB, incredible. The lockdown gets dealt with and now leap from the 1v1. Time on RB's side. It's impeccable work from RB. 탈론은 이제 아시아에서도 저희가 스크린을 많이 해본 팀이기 때문에 어떤 팀인지 잘 알고 정말 잘하는 팀인 것도 알고 있기 때문에 이제 한 발자국 남았기 때문에 충분히 갈 수 있다는 자신이 있고 이미 저희도 기세가 있기 때문에 충분히 갈 수 있다고 저는 생각합니다. 이제 이지에도 아는 선수가 있고 탈론도 이제 친한 팀이다 보니까 그냥 뭔가 트래시 토크는 뭔가 없을 것 같고 그냥 이제 좋은 경기를 보내서 이제 좋은 경기 했으면 좋겠습니다. 마모. I thought we had to do something different, so most of the calls I made in game, it wasn't what we did in scrims. We just had to adapt because they watch our VODs the last game we played against MIBR. So I just did something different and try to counter them. They wanted to close out too early and it gave us a chance to come back because we could string more rounds when they lose that force buy. I think we're doing better, we feel good, and I just hope everything turns out in our way tomorrow and we'll definitely win. His teammates flash that don't give them good information, but right as the dash was fading, he makes the most of it. Com falling, but Jogamo not wasting any time, but spotted in the end. Wow. Just on that left-hand approach, taken out. Garner's managed the updraft as well. Onto this sniper perch, and my God! We just need to bring our A game. They are a very solid team, as you can see from the previous results we've played against them, but I think we can definitely win the game. I'm not so worried about Stacks because he's one of my idols before I started playing, but now I'm playing against him, so I shouldn't be afraid. Let's have a good game. They're good friends. Welcome back, ladies and gentlemen, for day number 6 here in VCT Lock-In. Live sila dun sa São Paulo, Brazil. Kami naman ay nasa São Paulo, Quezon City. Ako pa rin si Juicy Brucey at kasama ko pa rin si Ribixco. And ayun, we're gonna have our second series of the day. Ngayon, it's a battle of the Pacific. So ngayon, we're going to be having DRX representing mostly Korea and Talon Esports for Thailand. Now, sinabi mo nga yung the origin of these teams and these players, Rebby. Now, I know you've read a lot about these teams. So can you give us a quick run through of these teams, how they got into, VCT Lock-In, from how they were formed together? So let's start with Talon. What is the story behind Talon approaching VCT Lock-In? Well, since you want to go back, I'd say like as early as 2020, 2021, Talon started out as, the members of Talon Esports are actually from Serbia. And they had a pretty good run in Serbia. And then they moved on. They were acquired by X10. Also performed very good. X10 Crit, diba? Yes, that's it. And X10 Crit. And performed very good under that team until they were acquired by Talon Esports, where I feel like, they've definitely branched out. And you can see, although they're a relatively new team, and again, they are also going into this without their star operator player, si Patipan. So, unlucky wrist injury, but, I think that they're a nice new fresh face, and, I think a lot of people love them for the memes on Twitter. Exactly, they're memes. They're a meme not a meme organization, but they're an organization na mahilig mag-memes. Manalo, matalo, these guys are everywhere, trying to, uplift that spirit of being
being sad or being kind of down sa performance nila. Instead, they do it over at laughs. And you've seen this in Talon na every time they are on the losing end, nakakahanap sila ng paraan na mag-comeback. Kahapon nga, nakita natin yung laro nila against EG. And from one of the interviews na nakita natin from one of the players at Talon, sabi nila na, well, pinanood kasi ng EG yung VODs nila over their match with MIPR. And then he adapted on the fly. And that goes to show the strengths of Talon Esports na marunong sila to adapt. Now, Ravi, we've talked about Talon this time. Let's talk about their counterparts. Probably, or not probably, the most consistent team here in the Pacific region. Let's talk about DRX. DRX, what can you tell us about paint me a picture about DRX? All right, so DRX, if you don't know them, they are they are former Vision Strikers players. If you don't know who Vision Strikers is, they are the top performing team in Korea, sorry. In Korea, okay lang. Medyo kinilig ka ata nung sinabi mong Korea. Ikaw ata ay mahilig sa K-drama. Na K-pop. K-pop din. So parang yun na nga yung klaseng siguro sasayawan neto ng DRX yung Talon, or baka yung Talon naman ay bibigyan sila ng malupitang drama tulad ng ginawa ng Talon kahapon, because the drama, hindi naman drama na iyakan kahapon, the drama and the passion siguro, the passion that we get from dramas, ginawa yan ng Talon Esports kahapon against EG, because those were all comeback rounds. And I think, dahil sa sinabi ni Cruz, my voice. Kilig yan, dahil yan sa kilig. Huwag ka mag-alala. Natural lang yan kung kikiligin ka. Pero like Cruz said, they had to adapt because, again, EG watched their VODs. Pero I think that's what makes them the comeback kings. Kasi, if they are adapting, that kind of makes sense. You lose the first 2 rounds, you read the room, you read the enemy team, and then you adapt, and then come back. Come back talaga. That's yun what talaga. make them, I mean, if we are to look at the titingnan natin yung performance ng Talon Esports so far from all their games, 2-0 kings sila so far in the run here in VCT LOCK. And on their first match against MIBR, they played Haven, and then 13-8 yung score nila. Still pretty close. And then when they played over at Fraction 13-11, again, another close match. And right now, let's look at how close nga ba yung players ng DRX and Talon Esports this time. On your screens, we're looking at Stacks and Fox. Right now, Remy, ano mo masasabi mo sa statistics nila? I mean, headshot percentage, parang lamang na lamang kay Stacks dito. I mean, we've seen him in the interview kanina. Kinikilig ka ba kay Fox or kay Stacks? Para maganda yung ano. I'm more of a Stacks. I don't know. Like seeing all of Stacks interviews, I feel like I'm kind of drawn towards Stacks. Pero I feel like this game that we're gonna be seeing, if previously we were with the Americas, I feel like that was more of an aim game. I feel like in the Pacifics, this is all about strategy from both teams. I feel like both teams are more strategy based. So again. Exactly. DRX makes their own meta. They really, incorporate the use of utils. Yes. Very well timed. Like, I was watching. Yes, the Icebox. I'll still never forget that. But yesterday I was watching some of their previous VODs, back when they were still, in Vision Strikers, and they were just inventing these insane, like, unorthodox breach flashes, and like even things that were going from, like, things were happening. And I remember there was this really nice play. There was an Omen smoking C, a Sova doing a recon bolt into sa Haven to, diba? Wherein lahat ng mga content creators, players, or like the regular people playing Valorant, they were going crazy. Even yung mga analysts in the global stage, they were like, this guy is it's a big brain moment na ginawa nila with their Sova. Kasi yung lineups na yun, average Jonas level kind of things na parang you're a pro player and then you really focus on your very own strategies, and it really helped them win those games. And right now, Rebby, we are gonna be approaching soon the players walk on. Makikita na naman natin yung mga bakulo nila dito. I mean, I think that was day 1 or 2, I'm not sure. I think that was C9, meron silang Snail? C9 ba yun? Or was that Talon Esports? Was it C9? I don't think it was C9. Basta may Snail eh. I just remember, yun na lang yung matandaan ko doon. I was laughing too much. It was PRX, I think. PRX, yan. Nawala na pala yung kaibigan natin, mga PRX. Pero, representing the Pacific. Oh, did you see region. that tweet? There was actually a tweet from DRX on Twitter. Like, DRX Twitter posted something. We're doing this for you, little brother. And it was a picture of PRX. I thought it was so cute. Yun ba yung may hawak sila na mukha ni King? Yung sinuot nila? Yun ba yun? I think it was a picture of Talon Esports before and after. And the after photo was them at the airport. Yun. Well, I mean, to represent your brethren from Pacific might as well, di ba? I mean, fellow RXs. kung kayo na lang yung natira in your region,
of course, dadalhin mo talaga. But right now, Reby, let's talk about the maps that these two teams played. So far, on the DRX side, yung mga nalaro nilang maps so far has been Haven, Ascent, Icebox, and Pearl. On the side of Talon Esports naman, they played 4 games only kasi 2-0 king sila so far in the run. And they got Haven, Split, and Fracture. Right now, let's look at a comparison between DRX and Talon Esports. If ever mapipili naman yung Haven at this time around. Haven, actually both of them at 100% win rate now. Yung pagkakaiba lang dito na DRX tsaka Talon Esports ay DRX as attackers. They're currently at an 83% win rate if they're playing attackers over at Haven. Pero this time around, to balance everything out, yung Talon Esports as defenders over at Haven, 75% win rate. That's really interesting. Yin yang. So parang, alam mo yun, if you get like both teams na both attacker-based when it comes to the map, we would expect a match siguro na mas malaki yung agwat. Yeah. Diba? But this time now that silang dalawa ay balanced out, yin-yanged each other going into, for example, pupunta tayo sa Haven, well, we would expect na magaling sila mag-atake, magaling din sila magdepensa. It could be a 6-6 first half pa lang. If ever malaro yung Haven this time around. That's true. Although, I think we've never really seen a 6-6 in a while, no? Parang there's always... hindi nga. It's either a really, really big gap... Excuse me. Dumaan ka lang. Kinikilig ulit, sorry. Kinikilig ka talaga ulit, no? Kinikilig ako sa Haven kasi it's the most played map. And I think, again, I really feel like this is really going to be a place where we see, because again, there's a lot of room to do things on Haven. 3 sites, and I'm really looking forward. I feel like I've just more heavily watched DRX, so I'm really looking forward to what executes they have in mind. I really feel like they do a good job of setting up for their jet. So... I think we're going into the player walk-on. Pasok na tayo sa ating player walk-ons. Makikita na rin natin, finally, yung ang dalawang Pacific region players in the Alpha bracket. Huwag kayong mag-alala, madami pa namang Pacific region players, but they are gonna be appearing in after yung battle for semifinals natin dito sa Alpha bracket. Meron tayong Omega bracket din na mangyayari. So we're gonna be waiting on that one. But for now, let's look at the entrance ng DRX and Talon Esports approaching series number 2 in our day number 6 here in VCT LOCK. Babalik din naman yung mga casters natin, si Dax tsaka si Link. Pero for now, sila ay nag-ready pa. Nagja-jogging pa ata si Dax daw, balita ko. Wow. Para gusto niya mag-warm up ulit kasi nakulangan pa siya sa series 1 natin. Grabe. Pero I think looking at here, we have Sushi Boys and Zest. I think that our 2 boys, si Sushi and si Jit, they did so good in their games yesterday. I really feel like they're like the duo. And Sushi really, again, I'm such a fan of his Killjoy. Like parang... Killjoy main. I'm so sorry, like napaka-bias ko sa Killjoy. Pero I find it so cute. The whole pants, the uniform that they have here. Well, if we're talking about Killjoy, hindi rin naman papahuli yung Killjoy main din ng DRX, which is RB. And we've actually seen this guy mostly in their fights. RB, man, hindi lang siya isang player na sasabi natin Killjoy and then not fragging out. Isa siya sa mga players na malakas mag-clutch on the side of DRX. I think there were 6 to 8 rounds where it was RB 2v1ing. And I think maybe about 60% of those he came out victorious. Yes, actually, in their match against C9, si RB nakatotal siya ng 32 frags. Whoa! I mean, it's not an impossible feat to achieve if you're a pro player, but if you are the likes of RB, nakalaban mo rin yung mga isa or kalaban mo rin 5 of one of the strongest players currently in the tournament, getting 32 frags all in just one game. Ibang klaseng performance din yun coming in from RP. And right now, we're seeing the players do their huddle. Tamang warning lang, ikaw, wag ka mag-bot frag mamaya o hindi, wala kang dinner. Siguro na kung may-ari ako ng... Hindi na, alam ko yung players. Ng org? Magkakaari ako ng org na kung mananalo sila, ay meron silang rice. Kung talo, walang ulam. Aww. Rice lang. Hindi naman. naman. Mabait naman tayo. Kailangan kasi yung moral boost. And it goes to show these players actually, when it comes to moral boost, hindi lang silang 5 sa salang sa labanan. Ready? They also have their head coaches sitting right there with them doing the communications as well. Uy, naku, nag-start na pala tayo dito sa map select and Talon. Na-ban yung Haven. Banning Haven right away. Maybe it's the most picked map so far. So far from yesterday's performances of the games. Well, Haven so far baka avoided by Talon 2.
relax more into this game. It's And I think because they know that each, both teams perform very well on Haven, so I guess it's probably really smart that they avoided that. But it's really interesting that Talon picked Fracture. So they are going to be playing Fracture this time. Talon and DRX, they are going to be playing attackers right now. And then if we are looking at the DRX, they have never played Fracture so far here in Lock In. And then DRX chose Ascent. And then a map wherein Talon Esports has not yet played here in VCT Lock In. So Ascent. Yes, Ascent. Both of these teams are going in blind. But if ever we're gonna be going to game number 3, magkaka-decider tayo dito naman sa Icebox. And it's DRX na siguro, I think, traumatic experience for a certain team. Na 13-1 yung nangyari, yung ginawa ng DRX. Exactly. But if you notice, Talon actually picked defense. So parang ready sila for the harbor charge. Totoo. Kasi nag-defense sila dyan. I think that's what maybe they're planning. Pero attacker yung ginawa ng ng DRX. Ng DRX that time. Kaya so it's very interesting to see na Talon actually went on defense instead of taking attack. Parang, to deny the harbor play. Well, to be fair, Talon probably has studied DRX already. I mean, That's yung true. pinnacle ng game na yon is yung Harbor Viper attack combination from DRX. But right now, we are gonna be going into the first map. It's gonna be Fracture. And we are now in Prime Gaming Agent Select. Magsisimula na. It's gonna be Fracture, a map that only Talon Esports has played so far. They are at the 50% here as attackers, and now as defenders, they are at the 58% win rate. So numbers don't lie so far, pero wala kasi tayong numero ng DRX dito. So we'll see. Right now, Reby, let's get ready for game number 1 for series number 2. Ipasa na natin sa ating casters, Link 2X and Dax. Sirain nyo na kasi Fracture. Pinapasira ka niya? Grabe naman. Chill lang tayo dito. May series pa! Kala mo kanina pang grand finals na, hindi. Tayo pa ay tutuloy dito sa Lock-In broadcast. Of course, the Filipino side with Dax and Ling 2X. Importante yung 2X. Ayaw mo yung first name eh. Wala talaga akong choice. Wala akong takas dito. And of course, Dax, wala din tayong takas sa larong to dahil Fracture na naman ang labanan. Ganun talaga. Parang hindi pa sapat yung OT eh. Hindi talaga. Gusto talaga nila back to back to back to back. Sana hindi na overtime. Alam mo, Ling, ito yung problema ng series na to ngayon. Kita mo to? Pacific matchup. Anong oras na? 5 o'clock in the morning sa Pacific time zone. Dapat mamaya na yan, postpone nyo na para sa Pacific oras, di ba? Isip mo, yung main audience nyo, patulog na, napagod na doon sa last series. Pero eto na naman tayo, DRX versus Talon Esports. At ang pinakakwento na kailangan natin pag-usapan dito, Ling, is DRX doesn't lose to SAA teams. Hindi magawa ng paper X. At yung mga ginasabi dito ng Talon, try natin. Pero DRX having that natural advantage. Lagi na lang standard ng Asia, standard ng Pacific ang DRX. Pero good start dito sa side ng Talon. Sinasunog na muna dito si Zes. By courtesy of Sushi Boys. Talon now, retake muna ang palag. Mabilis na nga sila. May neon pa nga nanguna eh. Retake fault line na mukhang maglalabas pa nga tayo dito na mga utilities on A-main. Of course, they're further zoning out everyone, but tatalunin pa nga dito ng Talon sa kanila in terms of aim duels, but utilities alone is basically enough. Clearing all the angles. And speaking of that, you have to clear every close angle there is, Foxy. Dahil may 3 pa lang natitira dito nanggagaling from DRX at ang mukhang di pa nga siya maghaharap in the right side of the map. Gusto ko sana para sa atin, right side of the bed. Pero mamaya pa yun. Actually, more of a left side person. No, bahala na. Minsan, depende sa mood ka talaga. It's closer to the window. Ako, minsan ayoko na tumingin doon eh. Pero titingnan natin talaga, DRX, they get the pistol round. At unang, pwede natin pag-usapan dito naman, Ling, is para sa DRX is a little bit of a different configuration sa usually nilalaro na. Huwag natin kalimutan, bago nagka-franchise teams, meron ng DRX. Ito na ang roster nila. Sila mahilig maglaro ng Fracture. At usually, nilalaro nila dito yung Brimstone at yung Breach na nilalabas kayo ng Talon. Sila na yung nag-iba talaga eh. And I feel like ito na naman tayo. Everyone in Asia, na high level, kinakaskrim na yung DRX. Itong dalawang team na to,
Familiar yan. 100% sa isa't isa. At sabi ng DRX, nga, ibahin natin yung plano. Biglang isipin mo, double initiator na tapos Omen plus the Viper. Minsan lang natin nakikita yung configuration na ganyan eh. Which is like pretty risky sa ginagawa nila ngayon, especially with running on these unorthodox lineup. But what you know what else is quite unfamiliar with dito sa territory pa nga dito ni RB. Paranoia on the ready, but mukhang nag-aabang tayo ng mga regroupings muna, naghahanap ng mga kaduo para mas maigi ang pagpapanalo nila with just those aim duels alone. But speaking of that, we have to take aim duels for sure. And the retake is gonna be on its way for the Talon side. Kaya nga, kuwawa naman, 5 sila, so isang magiging single talaga for life. Medyo sad for the round, pero mas sad pa nga kay Sushi Boys dito. Buzz, Painches na, ninapon dyan. High ground na naman para dito kay Buzz. Kita rin natin, Paranoia. At least para ma-dissuade dito ang Talon makalapit at DRX. Planadong-planado naman ng Korean squad natin. Ready na naman to be as disciplined as possible. Ingat ka na lang. No stacks! Lumingon pa nga. Nakapatay pa nga ng isa. Cruz, hindi naman tamaan yon. And there you go. Garnets, walang katakas-takas dyan. RB is ready and 2-0 na DRX. Isang mabilisan dun, Dax. Kuha ng site, wag hayaan mag-retake at Talon naman po muli ang nasa shutdown. Sa bagay, pistol round nila yun. Inaasahan talaga natin na they could lose. I have to say, the initial 2 rounds for DRX with learning on that anti-eco. But now they have that full buy dito, Dax. May kita mo na how efficient ba talaga itong defensive side dito ng Talon Esports now that they're planning on picking out that initial take on towards B main? Basta ako, gusto ko i-take yung mga... Nakita mo na yung pants nila? Ang ganda diba? May elephant. They're so comfy. Ang comfy. Parang naka-pajamas sila on stage. Sana all. Pwede ba tayo mag-pajamas kaya on broadcast minsan? I wish. I actually wanna wear a onesie. Onesie? Tara. So comfy. Yung ating talent manager dun, naka-onesie nga. Shoutout talaga eh. It's like, sana naman. Kami rin. Ano yung sa'yo if ever? I still have to think about it, but I want to do like, I want to do something else. I want to do something sige. I want to do something cute here. Possibly a crossfire na magagawa tulad ng ginagawa dito nila Kuya RB. The crossfire na to, napakaganda. This cutie boy, Sushi Boy. Other than that, isang kagat. Mukhang ubos ang lahat dito. But not just yet, makita natin ang smoke. The only blanket of protection na makita natin dito for the side of DRX who are plastered their way all towards the side. Carnetes, mukhang may bibigay pa nga. Si Foxy, uy, nako, makakuha ng dalawa. Wallbang para sa isa at mukhang ipipilit pa nga itong defuse. So they know that the neon is there. Carnetes, nako. Ang tapang mo dun, sir, but mukhang Talon Esports pa rin ang magwawagi. Not just with tapang, but a really good decision of playing together alone. Yeah, playing together alone. Delikado lang eh. Delikado lang talaga. Kundi lang para sa side ng Talon, but dun sa dulo. Huwag nga nagalimutan, DRX, bonus round naman yun in first place, and Talon. Dito naman sila malakas eh. Especially, nasabi nga kanina ng panel, utility usage can be absolutely important para sa dalawang teams natin. Talon, all the way back to X10 days pa nga nila. Alam naman natin, pioneer of that utility. Same case dito sa mga Cinderella run, especially against the matchups against MIBR at yung Evil Geniuses. DRX, planadong-planado ang pinaka-defining characteristic nila. At ito na Talon nga, dumediretso na lang dito. Ready na kagad sana pumalag kalaban si Mako dyan na mapapa-back on away na lang. Mukhang tumulong pa dito DRX to. Orbital strike. May iwan na dito si Mako. Siya usually taga-assist. Siya nakapatay. An army of one. Sige na, Mako. Huwag ka magpatalo dyan. Was that worth it though? Tumapo ng ultimate para lang makapag-isolate ng fights. I don't think that was the smartest thing to do. You're playing for solo play dun, which is like very delix talaga sa ginagawa ngayon ni Cruz. But you know, to come to think of it, wala pa namang objective na nakocommit itong DRX ngayon at dahan-dahan muna tayo dito. Saktong gapang na naman dito sa A-main. Walang ingay dahil hindi loud ang naglalaro. Na to the audience at full silent, we see the place making quite a few noise dito sa A-main. At tingnan natin kung paano nyo hold off ni Sushi Boy na tinamaan ng Swarm Grenade, ng Paranoia, down to 34. Tingnan natin kung 1 by 1. Uy! What is that lineup, ma'am, sir? That quick on spray is what he needed. At mukhang Talon Esports ay buhay na buhay dito sa A-site. DRX, ingat dyan. Alam ko, kayo ay nagna-national service pero huwag ka na. Humila ng ganyan. Hindi to flag ceremony, Valorant to. Ingat rin tayo dyan. B-site na napupunta na ngayon ni Buzz. Siya na nag-iisa dito sa laban na to. Si Sushi Boys. Handa na nga yung lockdown kung kailangan sana ng Talon. Pero habang may oras,
Naka-rotate pa nga dito ang DRX. Importante sana ma-isolate ngayon ni Buzz itong mga angles. Hanapin niya kung saan pwede manggagaling si Sushi Boys at si Foxy. Sama-sama muna holding hands ang Talon Esports dito. Shoutouts nga pala sa mga nakipag-watch party sa Talon. Alam naman natin. May mga tropa pizza yan, gano'n. Mga casters, sila, sila Maggie, sila Nock, usually. Mga Talon peeps. Pero, no DRX, may position pa dito para manalo if ever. Buzz, tinatimingan na lang niya. Si Boys, binabantayan na kagad yung main dito. And there we go with the stick. And ayun, spray! Huli kagad ang taga-defuse. Natamaan pa nga si Foxy. Isang piso na lang, pero isang piso lang ang kailangan. Insert ako in here for Talon Esports. Nakakuha pa nga ng round ngayon. Isang bala ka lang. Go crazy doon, Foxy. Well deserved. Grabe, 1 HP. Oo nga. Isang bala ka lang, sir. Hingahan ka, ganun. Ipan ka lang ng hangin. Like, you're done so. Yung may maliit na bato, tas napitik sa'yo. Ganun lang yun. Aray! Nagwak lang yung kalaban, namatay ka na. Ganun na yun. Natatsikan lang ng buhangin. Parang tinignan ka lang ng baril mismo, wala na eh. Kuwawa ka na. Pero ang ganda ng spray. At, okay lang yan. Ako ganyan. DRX. Di pa nice tapos. Try. Di pa tapos ang laban. Sabi, feel niya, yun na yun sana eh. Tapos na sana. Na 1v2 na. Kung hindi, DRX instead. Half-buy situation, may showstopper naman at may null command na pwede gamitin. At ito naman sila pupunta sa may A site. Kita natin though, Talon, backing on the way, ready for retake if ever. Ang ganda ng mga tools na pwede nila gamitin. The null command at yung lockdown, naghahanda na naman. Pero Buzz, bigla na lang, may pinakitaan ng sheriff dyan. Isa, pitas, Sushi Boys na baka magiging next. Pero Sushi Boys, handang-handa, nakasalute at naka-attention. Ito na, nag-ready na si Foxy, null command para makalusob dito ang Talon. Grabe naman itong pag-flank ni Sushi Boy. Parang walang katapusan, hindi na inaabangan at mukhang kailangan pa nilang tapatan itong mga kuya natin ng DRX that are swarming inside the site. Now the frenzies can be great, but the crews, naku, walang magagawa. Mako to, kita natin kung saan naabutin itong dome na ito. Nakatapot pa nga ng Viper Spit. Naku, nano yung snake bite na yun, tinuklaw all the way from the malayo, and Mako with that clutch. Uy, lason. Ano yun? Anong motion yun? Oo kaya, may sound effects pa. Masakit talaga. Isipin mo. Masakit sa puso. Masakit sa masakit sa paa. Matalo ng gano'n, ang sakit din. Isang snake bite? Patay. Oh, grabe. Korean voice lines pa. Gets ko yun. Bago tayo nag-start sa araw na to, may nagpapatugtog ng K-pop dun sa TV. Ready na ako makaintindi ng Korean. Anyong. Ano yung, alam mo, sabi mo kanina sa akin yung hello sa Thai eh. Sawadee ka. Ang galing! May accent pa. I love mango sticky rice, okay? Gusto ko yung pad thai. I love Thai rotis. Actually, I'm a dessert person. Oh, sige, sarap. Thai food tama mga dyan. Kasi biglang we're tying up the matchup yet again. Foxy Zo at si Garnet sumalaban pa rin. And DRX, konting range ang kailangan nila. Zesto, rescue mission. Sabi niya, tropang stacks, papunta na ako sa'yo, pre. Eto na to. Nagsasabi andito lang si Cruz, nalusop ng smoke. At least confirm nga nila papatay kita ng stacks. Kulang ka na, pero kulang na pala si Cruz. Isang na lang kailangan dito ni RB. Tamaan dito si Cruz ngayon na naghahanda. Kita mo, ayaw pa nga niya magka-face off, nakamas kasi si Cruz at si RB mag-teleport na lang dun sa B-side. Teleport at isang prosesyon ang kinakailangan. Para may cool fever pa nga eh. Cruz, are you okay? You good? Tropa. Paracetamol bop. Oo. Totoo. Lalakas ka pa nag-paracetamol ka. Lalakas talaga at kailangan talaga natin lakasan ng loob natin even you're gonna be down to 22. Cruise na ko naman. Tingnan natin kung matatiming ba siya dito na moment. And oo nga, Ling. Grabe. Iba nice call. Mga prediction ng mga caster. Kita lahat. Siyempre, yung andito si Wendell, di ba? Naurahan tayo dito sa studio. Tinuturuan tayo paano maging manghuhula. Mga crystal baller. So, kung ano man, Cruz, get well soon. Kung may sakit ka naman. Kasi, kailangan talaga A-game dito against DRX. Ang ganda daw nung pag-push nila. Malapit lang, dikit lang sa may sands. Especially kung gamit lang nila pistol, gulatin na lang yung kalaban. But in the end, DRX again, always yung safe choice. Yung hinahanap dito. Ang ginagawa ng DRX, palagi nilang hinahanap ang tama para sa kanila.
And you have to take it slow naman. Hindi naman kayo basta-basta magraratsat sa site. Alam mo, dun ka talaga kayo madadali, making all the mistakes and going in for the wrong people to go up against. Napasubok tayo dun, Dax, dahil si Cruz, ang smoker na kinakailangan talaga dito ng Talon ngayon to fortify your defense is wala na. Ay, naging wala na siya. Naging May wala? iba na. Grabe naman. Kuwawa naman sila. At para dito sa side ng Talon, delikado pa rin ang nakikita nating lagay. Palagi na lang entry point dito ang DRX. Nakikita natin na especially yung setup mismo with that double controller. Bigla na lang, hindi lang may wall. Meron pang bilog na smoke. Meron pang pangharang dito sa mga angles like Link as well as Canteen. At kitang-kita natin, Talon nahihirapan para maka-retake engage. Kasi nakapwesto na yung DRX all across this B site. Kahit 4v4. Ayun na nga, Rolling Thunder daw para pumalag. Zes, nag-try lang maghanap ng timing. Dito pupunta ng Arcade. Foxy daw, ito na naman tayo. Magkatabi lang. Alam naman natin, parehong Pacific Team. Pero hindi naman kailangan ganyan ka-familiar para nag-holding hands na lang sila. Talon daw, still fighting back. 2v1. At si Buzz na lang natitira dito. Pipantay siya daw doon sa spike mismo. Ang ganda ng flash. Ang ganda ng reposition. At grabe talaga si parang Sushi Boys dito. Grabe naman pag-hold nila dun. Oo. Tinibayan nila ng sobra. Hindi basta-basta magpapagiba itong DRX. Hindi basta-basta magpapatumba ang mga kuya natin. I'm running out of Tagalog words. Bro, help me out here. Naglagay sila, no? Semento. Oo. Eagle cement. Ang matibay. At Davies Paint ang kanilang gagamitin para tatagal. Diba? Feel ko, ikaw ay may kailangan ng Motolite para tumagal talaga. Tumagal sa cast na to. Ang tagal eh. Grabe umahabol sa isa't isa. Nag-time out pa. Siyempre. Ba't di ka mag-time out kung meron ka? Ba't hindi mo gagamitin yung nandyan sa'yo? Diba? Sa bagay. Nasa iyo na nga. Tapos nahihiya ka pa. Huwag ka ganyan, Ling. Huwag ka ganyan. Kapalan natin ang mukha. Oh. Siyempre, kapalan talaga natin ang mukha. Patagalin natin yung laban na ito. Dear X, kinakailangan talaga to, Dax. Yung ano? Ano? Kuya Coach. Si Kuya Coach? Oo. Hindi ko alam name niya eh. Pero cool siya. Taga na niyang nasa DRX. Oh. Anong letter to? May DPX. Hindi, ito. Talon. Yung isa TL. Talon. TLN. Tapos yung isa DPX. DRX. Asan na yung TS? Sa 23 pa. Advance tayo mag-isip. Totoo, advance time zone natin, di ba? Ito na nga, alam mo itong match na to? Dito pang February. Pang March na to, di ba? Pang BPL. Tama ka dyan. Last replay lang to eh. Hindi dapat sa São Paulo to ginagawa. Dapat sa Seoul, Korea. Opa. Gagawa na sila ng K-drama. Ni Sushi Boys. At ni Stocks. Nag-isip ako sino pwede maging bida dito ng ating K-drama. Pero syempre, labanan na naman, aksyon dito para sa DRX at sa Talon. Prowler kagad para sa simula. At ano yun? Foxy? Hello? Paano pa yun? Nasprayan at ito na rin, DRX to. Konting control lang kailangan. Feel ko gulat yung DRX. They lost mga 2 members bago sa lahat eh. But in the end, makaka-plant pa rin. Ito na yung fault line. Fast lane rin. Diretso lang para kay Garnets looking for the retake. Ito na. Lightning fingers. Meralco, san ka na? Alam ko nasa chat ka. Garnets though. Going for the takedown. 2v2 na to. Lockdown ka para sa space. Sinasaktak na lang si paring Zes. Ay, hirap na to. Judge na lang para manalo. At ready ulit. Ngayon na nga, lightning in a bottle, striking twice kaya para kay Garnets, kitang-kita, hindi kinaya. 3 pa nga para sa Neon natin. Yan ang tunay na Pinoy pride. Neon? Nagulat ako. Like, what a curveball sinasabi na kitabi ko dito. Gulat ka dun, no? But oo nga. It wasn't Tondo Place, but you know, Neon Place. Nailabas dito ngayon ng Talon. Carlos, uy, lumabas pa ng judge. Attorney, I am not guilty. Ipaglaban mo ako sa larong to at mukhang it's not gonna be frustrating. Face of frustration may kita natin here coming out from DRX because it's also a reserve disappointment. Ang ganda sana nun ang ginagawa nila for the pros, but it wasn't as effective. But you know, we learned from those, you know? Ito naman yun, familiarity talaga. Kahit alam ng DRX ano mga plano dito ng Talon, same thing masasabi ng Talon Esports. Bago nga, nagkita sila dito sa tournament na to. Naglaban sila sa off-season. Grand Finals pa nga.
Show match eh. Hindi. Ano yun? Totoong tournament. Oh! At 3-0. Show match So eh. much, grabe. Iba yun yung sa Japan. Iba yun eh. Ito parang na 3-0 ng DRX ang Talon. Pero yun, 0 din talaga si Cruz. Dalawa pa makakuha niya. Eco round dito para sa side ng DRX. Dire-diretso na papunta sa B-side. Yung hot na nga to. Kikita na rito Sushi Boys. At sisirain na rin. Pero through the wall sana dun sa spam. May idea siya kung saan yung kalaban. Then again though, ayun pa rin. Napatid. Yung bala, tumama dun sa ankle. Biglang naging ankle breaker na ibang bagay. Natapa pa nga ng mabilisan eh. Pinilit pa niyang bumangon muli. At nanggagaling pa nga dito sa kadiliman, guys. Wow. Pinoy team yun, ah. Wrong team. At the right side natin makikita. And right team to cheer for. Let's go, Talon. Wendell, ano na? I've got my eye on Pinapanood ko you. lang nag-face off sila nga si Wendell eh. Parang may rivalry dito eh. Iba talaga. Mamaya, makakarinig tayo ng words from the Wendell at this rate kung matalo talaga ang DRX sa dulo. But Talon Esports, kitang-kita natin. Cinderella run, diba? Magic making it happen. And ibang bagay na nakatalo sa ng team from Brazil, team from NE. Pero ito talaga yung magiging major accomplishment nila kung matalo nila ang DRX. Weakness ng SEA sa APAC. Ang DRX. Yun nga, diba? Hirap ang Paper X at sino pa ba kumapalag kundi sila sa ating international competitions. It's Talon, formerly known as Sersha at X10. So, laban na naman tayo dito. Talon Esports with that lead. Sushi Boys, nandito na lang sa dish. Ito na, diba? Hindi mo kailangan lutuin yung sushi. Landanda, lagay mo lang sa dish. Kanin, nori, isda, tapos na. At tapos na nga buhay dyan ni Zest eh. Tapos talaga yung laban sa kuya natin dito. Napaksayang. I was expecting citrusy plays here. But another flavor mo ang ilalabas dito from the side of DRX. Now, Dax, smoke na po ang nakakapigil sa kanila ngayon. At mukhang dito na po tayo nag-aabang. Waiting game, Abanger squad po. Nandito sa side. DRX Buzz. Mukhang nag-aantay pa nga dito na may mag-aasim pa nga ng the side dito ng Talon. Viper's pick ang kanilang i-commit. At mukhang makikita naman natin muli ang Talon for the retake. Ito na nga, Garnets na nga on that flank also at linusom na kagad ng Talon yung site as soon as they saw that Viper Fit coming. Buzz though, nag-iintay pero wala pa rin makakatalo kay Garnets dito ngayon eh. Talon talaga. Kitang-kita yung talent ng mga dinadagdag. Jit Boys and Garnets have been having such a good tournament pero ito na rin. Si Mako mamamatay sa kamay ni Cruz at Talon pa rin. Panalo dito, Thailand doing it here. Ito na ba? Ang lagkit ng laro. Like, kung sa, like, in our terms kasi, we do, like, mapilit ang aim, which is, like, pumipilit talaga sa, like, auto-head. Kala ko, pinag-uusapan mo namin sticky rice na gustong-gusto mo kainin eh. I'm sorry for the cravings right now. I am really craving for more of those, like, Thai plays. Look at that. Relentless. Uy, tropa natin yan. Si Tropang Sushi. Tropang Sushi? Oo, sabi ni Ray Ray, tropa niya yan. Bestie. Bakit kaya? BBF. Boy best friend. Tapos si Foxy, ibang usapan. Siyempre. Let's go, Ray Ray! Diba? I am with you in spirit. Feel ko she is with us after that first series, no? Pero, oy! Muntik pa! Alam nila ang nagagawin doon. Muntik pa may mabumi esports sana, but eto na, Foxy. So press na tamaan at mamamatay sa kamay ni Stax. Talon though, huli pa rin si Buzz dun sa dulo and there we have it now. DRX, makaka-plant na rin. Mismo sa may A side. Pero Talon, good position dito sa may drop. May lockdown silang handa. Iniintay lang nila mawala yung suppress ngayon. Mawawala ang surprise at mukhang mawawala talaga itong mga kalaban nila that they have to face on towards the A side now. Kita mo itong boss plant nila, full on A main hold. My flash, my poison, my everything, and of course, my dagger. Information, makukuha pa nga nila. Standing by the Neon. Mukhang pinitin pa nga nila itong push. Talon Boys are coming out all about. Si Carnetes ang mag-uubos pa nga. Dax, ano yun? Bakit ganun? Apat sila nandun. Baka Talon yan. Baka tropa natin yan. Lakas? Oo. Titans of Thailand. Kitang-kita talaga. Talon ngayon. Ibang level na ang laro nila. At syempre, isa sila sa pinakamagaling dito sa Asia. Dito sa Pacific region. Pero itong ginagawa nila ngayon against DRX.
Kakaiba talaga yung performance nila ngayon. Stringing along these rounds, tuloy-tuloy lang sila nanalo dito sa depensa. And especially doon sa close quarter retake, naaagapan nila yung plano dito na DRX. Alam na ni 90 sinasay ko out. It's like, uy, mag-flash ka. Hindi, ready na kami mag-quick. Andito na kami, nakaposisyon para pumalag. At lahat ng mga tayo ng set na post na dito ng DRX, especially doon sa utility, doon pa nadali yung atake side natin eh. Tama nga ka doon. Counterplay after counterplay ang nilalabas lang so far dito ng Talon kung saan they're gonna be catching everyone with their pants down. Cruz, the IGL, fragging out of his mind right now. But the Sushi Boys, hindi magpapahuli. Mag-switch pa nga with the Vandal and makikita pa nga natin on this 1v4 RB. Ay, gagapangin lang, sir. Rolling Thunder ang may tatapon dito ng gagaling from Breach. But the Breach and the Neon side by side is just gonna be sweeping down po, mga kaibigan. Painting the town red, sweeping the town. Kailangan linisan muna bago ka mag-renovate. For after din. Yan na yung oras usually na dumadating sila actually. Biglang, uy, cleaning crew. Di ba parang, inisip mo, ba't parang linis bigla? Buti pala may mga nag-asikaso yun sa umaga. But eto na talaga, the new dawn. Perhaps para sa Talon. Di ba? Dramatic pa. Ito na ba ang kanilang My Next Chapter, written by Talon Esports. Bigger, bolder, stronger. Talon 2023. Kita mo, parang may Megazord sila, di ba? Nakita mo na yung video nila sa Twitter. I saw their intro. Di ba? Parang ready. Yung Super Sentai ba, whatever it's called. Basta, I don't know. Hindi ko alam. Basta yun. Basta Power Rangers sila. Cool. May robot. Isipin mo, paano kung kumuha ka talaga ng tunay na robot na ganun? Oh, diba? Machines playing in the tournament. Oh, ito technology. na naman tayo. Kay paring Arnold. Parang last time eh. Technology taking over humanity. Terminator 2. Grabe no? What if mga AI characters na nakikita natin nagper-perform dito? Oh. Grabe si yun eh. Grabe si Coach oh. Yung blink ganun siya. Nagaano yung ugat din eh. Pitik konti. Pero ang taas ng refresh rate niya mismo. Kung normally tayo... Hindi, just in general, yung galawan niya, ito tayo mga 60 Hz, 165, ready. Thinking into 40 Hz. Oo. Ang bilis, ang smooth. Gabi. Smooth like butter. Like no other. Ang galing! Songers talaga dito si Madam Ling. Pero ito Talon Esports. Meron. Marami nag-expect na hindi ganito magiging standing natin na yan. Marami nag-expect na DRX yan. DRX #1 Asia. SEA cannot beat TRX. Yun parang naging Naging parang sort of narrative talaga. Hindi lang narrative. Commandments. Naging law mismo. Bawal mo yung sirain. Pero sabi ng Talon, sila yung mga law breakers. Mambubula-bugla. Oo, sabi nila kaya natin to. Las criminales. Maging palaban. Ay, nako. Tres Musketeers. I'm out, bro. Di ba chocolate yun? Tres Musketeers. Ay mo, Toblerone na naabutan ko. Sorry. Minsan pa Mars. Mars bar? Yun nga. Yun yung same, Mars. Yun yung same brand. Mars rin yun, yung Three Musketeers. Pero, amazing. Mamaya, G. 7-Eleven run. Sugar? Oh. Yes, please. Oh, honey. Oh, time out. Back to reality muna tayo, Dax. Back to fracture. Oh, by the way, ano? Baka di mo na-notice, yun yung first half na tapos na. First half pa lang yan? Tapos ang bilis, diba? Paano naging mabilis? Mabilis kaya? Sakto lang. No, I'm saying mabilis kasi ilang beses na lang sobrang convincing na yung gagawa ng Talon. Especially yung contact na binibigay Garnet na bigla na lang si Cruz o si Sushi Boys nakakuha ng multi-kills. At dahil lang doon na i-engage ng Talon ng tamang oras ang DRX. Kaya nga doon sa dulo tuloy-tuloy na lang yung panalo nila. At dito pa nga mas matetest pa ang magiging prowess dito ni Garnet. 13 kills na nga sa first half pa lang. Mas marami pa siyang kills kesa dun sa rounds mismo. Ito na, fast lane though para maka-initiate. Aftershock lane para makatulong para sa kanya. Pero habang nangyayari to, Talon now with the execute towards that A site. May lurk dito sa B for Zest and Stacks. They do hold the line together. Konting responsibility lang dito side ng DRX. Hold back lang to get the advantage. Sakto na yun Naka-impact na si Cruz. Nakakuha pa nga almost ng dalawa. At is all left in the hands
stance dito ng side ng Talon. Garnet S mukhang inaabangan pa nila. Kukunin pa nga nila si Zest dito na nagpipilit para mag-hold off for the retake. Abangan natin tong plant na galing sa mga tropa natin from the A main side. But Swarm Grenade po, i-delay pa nga tong defuse nila. We see the flashes. We cannot see anything. The spark is not even planting for them. RB, mukhang i-hold dito, Dax. Naku, kailangan nila i-contest. At mukhang may oras pa nga ang mga kuya natin dito. Coming out from the side of DRX na bumabangon muli. Diba? Tiwala sa tropa. Hindi ko to bibitawan, pre. Sneaky-peaky lang sa side ng DRX at tama lang naman, diba? O, tara. Hindi bibitawan. Oh, yes. Holding hands. Kahit sa cast. Ayun! Power up talaga, pero ang ganda talaga ng scan nakuha doon ng DRX. At dahil lang doon, nakaposition siya towards that host. Inihintay na lang ni Buzz. Dumiretso ang kalaban. At from that point on, doon natin nakita talaga, DRX, habol nila yung mga pag-cut off ng rotations. Bigyan nila ng sarili nilang chance na isa o dalawa lang angulo yung kailangan nila bantayan. Kung mahuli nila yung mga lurk especially, doon talaga magwawaging ang DRX ngayon. Magwawagi, posible pa nga upang kukunin tong initial contact nila against the KO sa arcade. Naku, nananahimik ang kuya natin dito. But of course, isa-smoke off muna natin. We're not ready for disengage. Actually, farm muna tayo ng orb along the way. Magandang gawain yan. We want to see a neon ult that could possibly be used here coming out from Garnet S. Sa kanilang eco, for sure. But anti-eco, ginagawa nitong DRX is a bit too tricky given that si Cruz ay makakuha pa nga ng space. But DRX already prepared for that moment, and I'm pretty sure Talon could. Talon? Sino si Talon? Invento ka ng pangalan na parang si Talong Allen. Si Talon. So shoutout sa mga Allen dyan sa chat, especially for Buzz. Nakadalo na rin at tapos na rin ang labanan ngayon. DRX, ang linis. Prime Gaming flawless dun sa anti-eco round nila. At dito natin makikita mga ka-buy round na ang talent. Kung mga nagtatanong kayo guys kung ano prediction ni parang Wendell dito, syempre, siya rin nakikisama sa ating SEA APAC narrative. DRX raw ang mananalo. Magkakatotoo ba? Abangan! Tawa-tawa lang si Wendell dito sa gilid natin eh. No pressure. No pressure. Chill lang Predictions siya. only. Predictions at trabaho. Predictions and production. Works well together. Alam nila yung script eh. Sila nagsulat mismo. Tayo lang nagbabasa gamit ng boses natin. Ito yun na nga. Basang-basa na naman ni Garnets. Kanina pa siya impactful with those first frags. Ilang beses na lang yung space at yung kill na pupunta sa kanya. Slide in kagad versus S. Nahanap rin si Cruz. Bonus round here sa side ng DRX. Pero huli Sushi Boys. Naglalaro si Buzz ng Crash Gear. Pinatalon pa nga ng Blast Pack. Wala rin na pala. Garnets though, still rampaging. Tuloy-tuloy pa rin ang tower control. Pero expect ba niya si Stax nandito lang sa sulok at hindi pa tumama. Saktong crouch. Nagda-matrix eh. Parang si paring Neo. Pero ito na, 2v2 na to. Stax, tinitingnan yung main. Umiikot ngayon si Foxy. He's trying to be wily. Yun yung sabi nila dito ngayon. Tingin lang, focus sa goal. Si RB daw, nakahanda na. At yung omen natin, saktong lingon, pero nakatransit pa siya. Grabe, nag-umiikot-ikot habang tumatawid. Delikado yun, boy. Kailangan manood ka muna kung saan magagaling ang coach sa Jit Boys though. Finding Stax, Rolling Thunder para sa pag-confirm. RB na lang natitira dito sa Suchun Show. At nahuli pa nga ni Foxy doon sa tamang anggulo. 9-6. Nice na rin para sa Talon. Good way to put it, Dax. But ang rami na nabuhos na yun para sa Talon. Parang kinakailangan nila yung round. I mean, for sure, yes. Na ang rami sa kanilang nawala. In terms of like that firepower. Look at that. Look at that from DRX. Ang ganda ng counter nila. They put in so much pressure doon na hindi, at a certain point, parang hindi pa nga naging prepared yung DRX. They were quite slow. They were quite methodical. And it's just hard for your predictability, your pattern to be figured out by your kalaban. Even the post lands, parang alam nila saan sila titingin eh. We're just like, okay. I mean, we can't give up just yet. You gotta do what you can, team. Inspirational ka, pwede ka maging coach. Alam mo yun, ng mga Little League footballers, na mga bata sabi na, ayoko na maglaro, coach. Pagod na ako dito sa field. Gusto ko na mauwi. The team needs you. Kailangan na talaga ng isang super striker dyan. Pero na, Talon na naman, striking towards that B site. Pero it's still DRX. Binigyan ng barel, binigyan ng control. Gandang angulo na naman nakikita natin dito. Pakunti-kunti yung magiging choices ng Talon. Asan na? Walang kabuffay-buffay dito. Hindi to all you can eat na Sam
Samgyup, sabi ng DRX, tama na yan. At para sa kanila, isa na namang round 2. Nung pika-pika na lang doon sa side, kita mo naman doon, isa-isa lang pumipitas. Grabe naman to. Kalmado ng DRX para lumapit doon. Kita mo naman ang ganda ng pag-timing ng swing nila. I mean, nandun na lahat eh. Nasa kanila na ang lahat. But you know, all they don't have right now is the lamang. Ganda ng post-plant. Ganda ng post-plant sana. Pero nag-asim, choose you boys. Yun naman po, si Stax. Okay ka lang? Oo nga eh. May ano siya, no? Meron talaga. Cool fever. Hindi ko alam kung bandana o cool fever. Basta, get well soon. Oo. Oo, diba? Padala ka namin ng ano, ng paracetamol at sabaw. Bulalo. No, arroz caldo. Arroz caldo. Tapos may lugaw, diba? Is that the same? Yun nga, parang yung arroz caldo, lugaw, tapos may halong chicken, syempre. Arroz caldo is may halong chicken na Kaya lugaw. nga, na-explain ko lang ano yung arroz caldo! Stress! Sorry! Ako, diniconstruct ko. Deconstructed. Oo, di ba yung parang may course meal. Elevated cuisine. Ito yung the menu. 5-star. Oh, Michelin. Oh. Diba? It's words right now. Di ba tire yun? Yun nga, kakaiba nga yung Michelin star. Isipin mo, yung tire company pa yung nag-judge ng mga restaurant. Ito na-judge natin. Pero, na-suppress! Garnets! Ano na? Wala ka magagawa dyan. Stacks! Saktong timing with the knife. Saktong yung kutsilyo. Really, to the heart of Garnets. At dahil lang doon nasira kagad ang plano dito ng Talon Eco Round na ang kabila. Eco Round na lang natitira sa mga members natin ng Talon Esports. At goodbye na lang sa'yo, Sushi Boys. Stacks, nandito lang sa itaas. Main angle na naman para sa side ng Talon. Gusto na sana slowly but surely dumiretso dito ni Cruz. Poison Cloud pa nga nakaharang pero dahil lang doon, walang nakuha kaanong space ang Talon. Nice shot though para kay Foxy. Pero andyan na rin si Zes ready for the trade. As per usual, meron pagtanggol dito ang taga DRX. At Talon, eto na. Last chance, 2v1. Buzz, kaya ba yan? Kayang-kaya pa. Utility is my Vandal. Or of course, my Phantom nga na pa dito mga kaibigan. Full time para sa isa. Jit boy, naku, ano ang kinabangan mo? That's all you need. That's all you need. The crossbar that you actually have. Marshall po, doing all the work. Nagbintis pa nga ng dalawa. Down to 14, but 6 seconds ang kanyang kailangan hahabulin to go for the spark plant at mukhang wala nang ang time. Napatay pa. For Talon, naku. Pero napatay pa, okay na, Jit Boys. Kita mo, na-headshot yung isa. Eventually, nahabol yung pangalawa. At doon sa dulo, nakapulit pa siya ng upgrade eh. Deserve. Yes, yung replay. Paano to? Kaya, ano yung galawan ni RB? Eto na. Ang ganda. Grabe. Grabe ko nakita doon lang ah. Ikaw, nag-gets mo ginawa niya? Yan. Ano to? Wala, na-shoulder na siya, nakita na siya. Alam na doon eh. Grabe talaga grabe si RB. Hindi niya kailangan ng mata para makakita. Kailangan niya matinding dance moves. Nag-dance battle sa A-main. Galawang Gangnam Style. Oh, diba? Actually, it's so cute. I miss the times ng Gangnam Style lang sinasayaw natin. Ngayon, ang hihirap ng mga choreography sa TikTok. Sorry. Well, yeah. Ang simple pa ng buhay dati. But alam mo, hindi simple na buhay ngayon. Talon at DRX. Kailangan nila manalo. Ha? Oh, syempre. Isa lang pala pwede manalo. Ay, sorry. Ano to, group work? Kahit best of magkalaban kayo? I mean, like Asia versus Asia. Di panalo pa rin ang Asia. Kahit sino sa kanila. Para sa akin, tagapin ko pa rin kahit sino pa mananalo dito. Hindi naman sila team secret eh. Diba? Siyempre doon tayo. Pero beyond that, hindi ako conflicted ako eh. I like Talon as the org. Pero gusto ko yung DRX as a team. Yeah, it's so difficult. Nahirap. Kaya okay lang. At least chill lang tayo dito. Wala tayong stakes. Enjoy lang. Wala namang Pinoy maglalaro. So wala dapat tayong pwede maging bias yung Thai broadcast. Pwede maging bias yung Korean broadcast. Pero dito sa Filipino, okay lang. Chill lang tayo. Ikaw, baka kung mas gusto mo, ano mas gusto mo? Samgyup o Pad Thai? I'm more of a Pad Thai person actually. So doon ka sa Talon. Diba? Kung hindi ka maka-vote, vote with your better stomach. Food? Mark? I don't know. Siguro sa cravings lang. Pero ito na tayo. Back to the game Talon, may rifles in hand. At ito na naman, Garnets getting in there. Dahil lang doon, Foxy making sure that second fragger is ready to come in first. So Talon naman, makakuha nga na to. Orbital strike naman, nakita natin na to. Pang separate sa pag-push, pag-retake sana na DRX. 4v2, at tapos na tayo. Retakes done, save na lang.
Ganda ng timeout. Nagulat siguro ang DRX. Uy, maglalaro na. Grabe naman yun. But yeah, ang namin lang utilities na naigamit doon. Talon, kalmahan muna natin. Or rather, DRX, kalmahan muna natin dito. Save out for the next round. Tingnan natin yung utility dito. Makakabili pa kaya sila 2-1. Oh, let's do the math real quick dito, guys. 1-9 ang makakuha nila sa next. Full-on buys para sa kabila. And hopefully, they could play out their luck dito para makapaghabol sa gap na ginagawa ng Talon sa kanila. 9, 10, 8, 10. Okay, yun. 10-8. Answer my question. Diba? Nabilang mo na rin yan. At laking bilang talaga. Just ni Garnets eh. Simula pa lang. Ang dami na niyang space na gagawa. Pero hindi lang yun yung katapusan ng Talon Esports. Di naman nila completely iniwan si Garnets. Tinatry nila support. Nakikita natin si Jits Boys especially. Most of utility na tinatapon ng bridge natin para sa kanya. Pero wag natin kalimutan na dahil lang doon sa extra speed nung Neon, mas mabilis siya tumakbo. Ganun siya. May stance pa nga, di ba? Nakakapagod tingnan. Pero dahil doon sa extra space na yon, nakakapasok rin. Relatively safe. Yung mga second wave. Doon mo lalagay si Foxy. Doon mo lalagay si Cruz. Pataas yung mag-smoke. Doon rin si Sushi Boys especially. And dahil lang doon, ang bilis kagad ng pagkakuha ng objective dito ng Talon na palagi na lang ready sila maghanap ng different angle na ginagamit dito ng DRX. And this goes to show na ini-expect ng DRX mga isa, dalawa lang nandito na. Pero biglang andyan na yung buong andyan na yung buong pamilya. In-invite na lang sarili nila eh. Tapos umupa ng lumpia. Oo, tapos nagdala pa sila mismo ng Tupperware. Hindi na nga humingi. Alam mo, nakita mo na kumukuha. Sabi mo, may kakain pa. Ay, nauna na po kami. No. Diba? Kasalanan nila yun na late sila dumating. Okay? Kasalanan nila. Sila yung dapat na humabol. And buti lang hindi Pinoy time yung sinusunod dito, ano? They're never too late and too early for anything. And for sure, Talon Esports. Nasa Brazil sila. Ba't sila makikinig sa Pinoy time? Sa bagay. Layo-layo nun. Gaano ka delayed yan, boss, ha? medyo malayo, ah. Medyo malayo. But magkakalapit ang score. Oo, syempre. Magkakalapit lang kasi Pacific pareho, di ba? Oo. Laban na. The same performance, or? Uy! Uy! Hala! Sushi Boys? Turret! Hindi! Ano mo ginawa niya? Binigyan na ng Vandal yung turret. Kinuha niya yung classic. Grabe. Grabe. Kaya parang lakas. Oo, diba? Heavy lifting. Shoutout sa turret. Sabi ko sa'yo, it's the age of technology. Totoo. Doon natin na-realize today, yung internet, yung kakain sa atin mismo, diba? Oh. Wala na. Ingat ka lang sa microwave mo, Ling, ha? Pag biglang bumukas mag-isa, alam mo na. Parang meron ako sa condo eh. Ingat ka dun, tatakbo yun. Pero eto na. Kala ko aircon lang lumalabas. Pareho. Microwave Lahat na lang. Lockdown muna. Pero this is a debate. But, DRX? Magpapakalito sila dito. Hindi. Mukhang nakanda pa rin si Mac. Pero hindi niya mapatay. Si Cruz, buhay na buhay. Happy. Ready pa makipaglaban. At dahil nandun, Talon makakapasok na dito sa site mismo. Garnet siya. At taga-right plant doon sa may dulo. At si Jet Boys na ang ready mag-frag out. Talon, swing lang ng swing. Hit lang ng hit. At flawless courtesy of Prime Gaming na naman nakita natin sa kanila. Pinaasa lang. Konting tease. Ganun. Grabe. Ito naman, masyadong gumugos sa timong DRX. Nabigyan. Tiyan mo tong retake. Tiyan mo mamaya. Hindi pa nakapag-spike plant ng maayos. Pinilit yung retake. Tingnan mo na, nadadali tayo dyan, sir. Inabangan nila yun eh. Alam na nila yung ginagawa nyo. Yan na. Nagdadabog. Ay, guya. Wasak monitor. Joke lang. Hindi naman sila ganon. Hindi na ka Ako ba? lang pala. Sorry. Ikaw lang. Ingat ka. Grabe, mahal yung monitor. Kasi mo, kailangan mo papalitan. Nasa Brazil ka. Ang hirap naman nun, hassle. Pero ito na, i-akos na naman ni Garnets ang kalaban. There you go, it's a press value and it's Buzz. Hindi niya kaya makipaglaban dyan. Zes, nandito lang sa sulok. Nice shot sa isa. Dalawa pa nga. Okay yan, Zes. Pero biglang tapos na kagad ang laban dito. Kasi nahuli na ng Talon ang lahat na naibang members ng DRX. Sa lahat ng ini-expect ng tao dito para sa DRX ang mapang ganito. Pero Talon na ang nasa match point. Map pick nila to at mukhang gusto nila kunin talaga dito sa series na to ngayon. Kinakailangan talaga given that DRX still is the favorite team, but you know, with the given performance right now pinapakita ng Talon, itong sisigaw ko man na team mamaya, Dax, Talon na. Remind mo ako next game.
Talon na. No, talon na. Team talon na siling. Talon na. Talon na. Isang commercial nga. Oo ba? I think yung parang LSC song or something like that. Pero hindi pa tayo tapos dito. Ang gusto sabihin ng DRX. Maririnig ba natin in a language na naiintindihan natin? Hindi Korean, pero hindi sa Filipino. Sasabihin ba sa atin ni Stacks ng ganun? As maghihintay na naman sila sa may base site. Isang magandang bagay ginagawa naman ng DRX. Yung pag-hold ng anchor, parang impactful talaga nung entry mismo na nakikita natin galing kay Jit Boys at kay Garnets. At kita mo, lumusot lang eh. Ini-expect ng tower tech at biglang nandyan na sa harapan mo. Nandyan ka na naman, di mo maiiwasan. Zes, wala kang kalaban-laban. As a Talon, now rotating, papunta sa may A-site. Pero Mako, buti na lang, hitting the brakes on Garnets. Ito na si Buzz daw, nasa sulok na naman sa mga hallway. Ayan na rin yung flash fire. Buzz! Nako, may sting si paring Buzz dito. Ready, lumaban pa rin. Buti na lang, andun pa si Ari para sa crossfire. At ang DRX ngayon, na-tsempohan ng timing, na-expect na nila ang lahat at nabasa na nila tong chapter na to. 12-9, may laban pa ang DRX dito. Expect the unexpected. But kung hindi siya na unexpected, it is na now siya. expected. It doesn't make any sense. So, meaning mo, sinasabi mo, expect the expected. Kasi expected na yung unexpected. Yun na nga eh. Grabe. Ang galing. Grabing logic din sa Valorant, ano? hindi yung caster siya may problema sa logic. Ba't yung ginagawa nila dito na mind games sa Valorant? Lakas maglaro. Pare-parehos naman ng gaming chair, but mukhang may konting lamang kanina yung DRX. Baka inayos yung upo. Baka umayos na ng upo. Gusto mo overtime. Wala nang recline. Posture check. Tingnan maigi. Pero ito nga talaga, diba? Nakapasok si Garnets na nasagot pa rin. May nakabantay. At doon natin nakikita talaga, yung mga station na siset up ng DRX, doon sila nananalo. Yung may setup para sa certain angle na inalakaran dito ng Talon. Kaya sila pwedeng manalo pa rin dito sa depensa natin. Pero ang interesting part ngayon, nag-operator dito ang Talon. Kanina si Garnet si Mihawk dyan, binigay na niya kay Sushi Boys para lang makahanap ng pitas sana. Pero alam ba yun ng DRX? Nasa loob lang ngayon ng tower dito si Stacks. Nag-iintay ng timing especially. Makatapon ng 0 point para lang makasuppress na malapitan. Pero Zest already finds one bago siya ma-refrag dito ni Cruz. Ito yung mapipilitan na ngayon ang DRX. Try and fortify sa may A-site. At ito na naman, rotate ang Talon Esports ngayon. Si Boss pa nga makakaipit dito kung pipilitin pa nila yung rotate papuntang sa A-site. But kitang-kita mo naman dito, Dax. They are still deciding. Committing na naman po muli dito sa B. Now, smoke screen. Nandyan na naman tayo. But si Mako, si Stacks pa nga. Side by side. Good on anchor. But tingnan natin kung paano ika-counter nila to ngayon. Si Cruz, gumagapang. Papunta sa tower. Umaakyat. Climbing down the ladder. And of course, buhay pa ang mga kuya natin dito ng DRX. Alam na may spike plan dito sa B. Nakaplan pa nga ito si Cruz. Nahuli pa rin ni Stacks though. At ito na lang, natitira ngayon ay wala na. As si Foxy, nahuli pa nga dun sa main mismo. Ito problema din eh. Ang Korea time zone +1 sa atin. Ang Thailand time zone -1 sa atin. So meaning nun, naunguna talaga sa oras ang DRX. Nangunguna sa oras, sa posisyon, sa lahat. Inunahan. Grabe, sineryoso mo talagang comment ko dun, no? Proud ako sa'yo. Ano? Oo. Sige. Time check! 5:50 a.m. May araw na good morning Pilipinas at good morning Pacific. Kung nag-tune in lang kayo, gulat kayo, di ba? Ba't may Pacific League na dito? Hindi pa to, lock-in pa naman to. 1 month in advance, konting preview lang at isa na lang. Para sa side ng Talon, ang panalo nila sa map number 1. Pero laban pa rin dito ng DRX. 4 na ultimate, handa na dito. Nakasetup naman sila papunta sa may B-side. At dito na naman tayo, underpass. Ang tulay, ang gagamitin sana ng Talon para makahanap ng konting angulo. And ito na nga, si Jit Boys. Pressure sana ang pwede niya itapon towards tower nga eh. Napaka-effective din talaga ng hold ni Stacks pati Mako eh. Medyo tumahimik. I am not too comfortable with this set of play na ginagawa ng Talon ngayon. DRX already getting the clue, but si Mako, lumabas pa nga ng Viper's Pit.
wala mo nang papasok. Kalmahan natin, Sir. Sushi Boys out for the anti-flank. But mukhang aalis muna tayo dito, Sir, ha? May dome pa at kailangan iiwasan yung Papasok pa siya? pagdedetain. Ito yung magiging delikado si Sushi Boys. Naglagay sila Viper's Pit dito para hindi magamit ng arcade at ng underpass ng Talon Esports. Perdikit na lang yung dalawa dito as Garnets already finds the takedown onto RB. Bababa na rin yan. Kita na kagad may target dyan. Si Stacks mga mahuli. Sushi Boys! Saan ka nang galing, Sir? Tambay lang dun sa tulay at tutuloy na dito ang Talon Esports. Buzz, may konting pag-asma ang DRX. Pero ang posisyon ngayon ng Talon scattered across the side. Ready na naman para barilin dito ang DRX. Buzz, ikaw na lang. May laban pala. At lini pa rin si Sushi Boys na naman ang ready para sa'yo. At ang Talon ang magbibigay ng isang shocker dito sa DRX. Oh, this game could be the biggest upset na ma-witness natin. We really need these type of series. We really need those plays coming out from Sushi Boys to continually surprise the entire region. And kahit ako, kung makita nyo lang yung live reaction ko dun, guys, magugulat din kayo. Like, Gawin mo na. Ganon. Nakakagulat din naman, ano? Parang you cannot really expect Talon Esports to have something in hand dito on a map like Fracture. Oh, look at that. Side-by-side plays. Sa totoo lang, hindi natin expect na ganun bigla jeopardize ng Talon yung mga activities dito ng DRX. Nung nakita natin, nung dumidikit lang sila ng smokes, hindi handa yung DRX. Kung pumapasok sila with that neon, hindi handa ang DRX. At bigla na lang mayroon taga-frag after the neon, hindi rin handa yung DRX. Dito natin nakikita, one of the most prepared teams sa buong mundo ng Valorant. Sila pa ang nalulugi sa setup. Sila pa ang nalulugi dun sa timing. At dito natin rin napapansin tong Talon Esports run na to. Hindi lang to luck. Kitang-kita ang skill at ang improvement nila dito ngayon, Ling. What a way to get that victory. Mukhang SCA might be able to reign supreme there. Pero huwag itatas muna natin sa panel yan. Maraming salamat, The Subs, Dax, and Maring Ling. Kasi ayaw niya sa first name niya eh. So, Maring Ling. Wag mo po akong awayin paglabas ko dito. We're going already to game number 2. But Reby, we had an amazing game number 1. What an upset by Talon Esports. The comeback kings. Hindi comeback yung ginawa nila, but they just pushed through. We were thinking that DRX actually yung magka-comeback this time, but then it took them quite a slow start to pick up the pace, allowing Talon Esports to just easily widen the gap. Now, Reby, ano ba yung highlights na nakikita mo sa game natin on the first here on series number 2? Well, I feel like overall, parang na-shock ni Talon ang DRX by kind of beating them at their own game. Like, yung ang ganda ng use of utility and team play nila. Rare occasion na yung pag-dry peak compared to the previous series that we watched because corners were being checked, people were being flushed out, and it kind of became a game of who could read the other team better. So parang, you know, again, DRX are probably yung staple na a lot of teams in the Pacific really look to for strats and stuff like that. So Talon, you know, studies that. Pero I think DRX started to come back. As we can see, they did go 10-13. They did start to come back. But I feel like they didn't get the read on the read it was too fast late. enough. Yeah. Actually, it was too late for DRX to pick up the pace. Pero here's one of the highlights of the match of this match na nakita ko talaga. I think it started in round number 8 kung saan yung DRX even called for a timeout kasi it has been 2-4 hanggang nahabol ng Talon 4-4, eventually making it into a tie. And this gameplay actually was because of Garnet's Neon. Yeah. Doon siya nagsimula. I think it was over at B site kung saan talaga he used his overdrive and then, you know, just gets 3Ks in the process. And after that one, from round 8, 9, 10, naging 6-4 na. They took the lead by 2 points. And right now, we're looking exactly at Garnets from Talon Esports. And this guy, average combat score, Reby. Previous games muna, tinignan natin. But in here, well, he played Neon already before. And now he puts it back into the main stage. And then, yun na nga. He didn't fail to disappoint. Exactly. And he also didn't fail to succeed. Fail to disappoint. Ano ba sinasabi mo? He did not disappoint. Yeah, he did not disappoint. Ayun, thank you. Pero again, Talon actually played Fracture in VCT LOCK, and we did see him also pick up the Neon here. So, you know, it's not new to him to be using Neon here. But I feel like it really was a good pick because he was pretty much mowing people down
with his ultimate. Yeah, and then also if we are going to go back with the first half dito, Reby, I think one of the other people also, I mean Mako, siya nga yung MVP for the side of DRX, diba? But then here naman, I think a pseudo MVP for me from Talon would be Cross. Kasi kung iisipin mo at round number 12, Reby, hindi niya hinayaan na maging 7-5 yung scoreline going into the second half. He wanted to make the gap wider. He opened the round immediately with 3 big kills, leading to an 8-4 scoreline, and goes to show that Talon right now very poised to maybe take an upset. Pero let us not discredit this time yung DRX, the last time na ginanon sila ng opponents nila na parang medyo tinalo sila on the first round, na medyo pinahirapan sila on the second time, on the second map. Doon natin nakita yung legendary 13-2 or 31 ba yun? 13-1 ba yun na ginawa ng DRX? So there's still a possibility. Nakita naman natin yung DRX, uminit na sila in the first few rounds of game number 1. So baka this time around, game number 2. Warmed up na sila. Warmed up na sila. Because if babalikan natin yung map picks dito, Reby, DRX yung pumili ng next map. They are gonna be playing at Ascent this time. And Talon picks defense. Oh, sige. Kinilig ka na naman. Ba't ka ba? Sino ba? Kinikilig ka ba? Ang pangit ng timing. Ang pangit ng timing eh. No. Actually, maganda yung timing ng kilig because, you know, why won't you get giddied kung papunta na tayo sa game number 2? And ayun, Ascent na nga yung next map natin. And now, if we're looking at the performance from both teams going into this next map, apparently it's only DRX so far dito sa VCT LOCK nakapaglaro dito sa Ascent. Well, surprise, talo sila sa Ascent eh. Pero it was a close game against BBL, their debut match dito sa VCT LOCK. It was an 11-13 scoreline. Pero naman with DRX, they are very effective as defenders in here, pero they're starting out as attackers going into Ascent. Well, I think, this goes, well with DRX's playstyle. They have a really, really good execute. When they played Ascent against BBL, you can see they went for Astra, Fade, KO, Sova, and Jet. So it kind of looks like their classic, Jet setup where they kind of like have everything. They throw all the utils to distract everybody, and then the Jet just swoops in and, wipes out half the team. So I have a good feeling for DRX here because, again, Talon has, surprised DRX. I feel like DRX are very surprised by how Talon played Fracture just now. So I feel like DRX is more ready to kind of take them on in a sense. Pagpatuloy mo, nag-agree lang ako eh. Pero well, to be true, siguro, kung ako yung DRX, kung ako yung one of the most consistent teams ng region namin and eventually being outperformed in the first game. Of course, medyo magiging iffy ka naman. Pero so far, in the performance of DRX dito sa VCT LOCK, ganun naman talaga yung intro nila palagi eh. Minsan, they always lose out in their first matches. Mostly yun nangyayari. But then, they always come back head-on stronger the next few rounds around. So parang, super excited for game number 2, pero let's talk about ito yung napansin ko mostly because if you've noticed in series number 2 dito, Talon versus DRX, Talon so far has been picking defenders from first map, second map until our decider. I mean, kasi sa first pick naman nila, DRX chose to play as attackers. So currently, they are gonna be starting out as defenders on all first halves. And looking back at the performance of Talon Esports right now, mostly from the 2-0s na ginawa nila, from playing in Haven twice, in Split once, in Fracture once, their win percentage has been 100% so far, pero yung attack nila are below 50% mostly. Yung attack percentage nila as wins. However, they play defensive, 75 on Haven, 82 on Split, 58 on Fracture. But then around, if you go to DRX, iba yung nangyayari sa kanila. They're more of an attacker kind of team. So parang you already see the balance here. But if we are going to look at our screens, makikita natin ngayon, Garnet S from Talon Esports. Siya ay nag-aim lab, shoot around, tamang warm-up lang. Kung nag-warm up na rin yung DRX on game number 1, parang si Garnet gusto mas uminit pa. Mas uminit pa, Reby. At kung gusto nyo makuha yung crosshair niya, yung blue na cross na yan, get your smartphones, scan nyo lang yung QR code, then you will see the details over there. And look at that, approaching already 90,000 points, Reby, in the aim lab shoot around. Pero parang nahiya na siya. Nag-high na lang siya sa atin. Baka kiligin ka na naman, ha? No. Hindi pala. Pero interesting. I actually have that same crosshair. Parang same yung crosshair now, and maybe mine is just slightly thinner. So, so slightly
thinner lang. So, may difference ba? Balita ko, ikaw ay highest rank ka na daw sa Valorant. No? Ano? Since when did the highest rank become plat? Kagabi daw. Oh yeah, I actually didn't go to VCT LOCK. Just, nagpasab ka na lang muna. Yeah, just for now. Maybe I'll come, in the next bukas. season. Wala namang laro bukas. Pwede ka naman pumunta. Wala lang, bisita lang. I mean, just to check out yung area natin. But we are gonna be going into Prime Gaming Agent Select in a bit, Reby. But before that one, let's talk about these players. One of the highlights, yung game number 1 natin. We talked about so much for Talon. Let's talk about DRX this time. Ano ba yung dapat i-adjust ng DRX going into game number 2? I just feel like, maybe they lost their composure, or maybe they kind of took Talon too lightly. Because again, I really feel like DRX is a team that everyone studies, especially in the Pacific. Again, they screamed against each other. So parang, my background sila. Yeah. So Talon, knowing that, DRX, with the kind of prestige they have around the whole meta making reputation that they have, alam nila na they have to understand those really niche, like unorthodox plays that DRX has, and kind of try to counter that and catch them off guard. So I feel like what DRX has to do here is just not underestimate Talon. Just assume they know everything. Kasi kanina nga, when I think that was Stax on the interview when we started the second series, yung bago tayo nagsimula sa series na to, I think it was Stax who said na they have scrimmed a lot with Talon Esports. Tama. in here in our region, in SEA, in Pacific. So parang sinabi nga na DRX ni Stax na we kinda know them. So we're kind of confident going in there, but the respect still is going up. So right now, we're going to be heading over to Prime Gaming Agent Select. Our next map this time is going to be Ascent. From both the teams, isa lang na team yung naglaro sa Ascent, and that's DRX. And DRX yung pumili ng Ascent. And then surprisingly, they chose this map. We're in their first match in Ascent, natalo sila. Reby, so maybe this is a reversal of fortune. Siguro para sa DRX, maybe coming into more confident this time. So tingnan natin yung agent composition. Kanina walang Sentinels yung DRX going into Fracture. Yeah, but that's interesting enough. They actually went for the same comp that they had just now. And I think it's just about time that we pass it to our casters. Bigay na natin. Ling and Dax, kayo na. Woohoo! Tayo na? Tayo na naman. Parang ilang beses na tayo nagsama-sama dito Pero syempre, basta kasama namin kayo guys, hype na hype pa tayo sa isang magandang umaga. Kung kakagising nyo lang, syempre, you missed out isang map number 1 na panalo ng Talon Esports. Pero yung DRX gusto umabol dito sa kanilang matchup dito sa Lockin. Dax and Ning nga pala, intro nga natin dito as we get into the game. Ascent, magiging matchup dito ngayon between Talon Esports at DRX sa map number 2. At masasabi ko na lang, yun nga, DRX, sa totoo lang, tried and tested comp na yan. Parang paulit-ulit over the months, nagamit na nila yung setup na may Astra, yung setup na may Fade. Okay lang po. Pinapakita ba sa akin maliit na screen? Okay lang. May mas malaking screen sa atin. At syempre, triple initiator rather, ang usual setup dito ng DRX sa mapang Ascent. Pero para sa Talon naman, may pagka-adjustment. Last time round na nakita nila yung DRX sa ibang tournament outside the lock-in setup. Sushi Boys na ang lumipat dito sa Killjoy. Alam naman natin gaano ka-effective si Killjoy ngayon sa meta ngayon. Besides that though, it feels like, okay, pwede pa mag-KO, pwede pa mag-fade, and may pagka-standardize yung laro ng Talon. Pero wag natin kalimutan, Ling, parehong DRX at Talon, especially in the respective regions of Korea at SEA, na nakita natin over the past few years. Ang ganda ng mga plays nila sa Ascent. Talon especially, na tried and tested, tip of the spear, gamit ni Garnets this time around. Kung sino man yung duelist, papaganahin nila. Ito na nga, Foxy, Jit Boys, already with the takedowns. 2 for Talon. Mukhang malapitan pa nga. Nakita natin, mukha ng Sova bago mamatay ang isa. 5v2 na to. At DRX, biglang napapigil ng Talon Esports ngayon. Napapigil at naipit pa nga dito in between the boats. They're not gonna be floating just yet, Dax. Si Stax ang maiiwan. 57 para sa kanya, but mukhang Ghost ang kanyang pipilitin na lalaroin dun sa speed lane. Now, si Mako susubukan pa nga upang kumabak, upang makakuha. At si Sushi Boys ay makakapigil sa mga nagmamarcha na Talon doon. Or DRX doon sa site nila. They do not belong here. What are you doing? Uy, pinapaalis. Huwag ka ganyan. Dapat welcoming ka. Alam mo yung kanta doon sa Beauty and the Beast?
our guest. Be our guest. Put our service to the test. Ang galing oh. Yung serbisyong angkor, di ba? Ang tested, tried, and won by Talon ngayon. Lahat sila nakakuha pa nga ng pitas eh. Grabe, team effort. Team effort talaga. Team. T stands for team. And there's no I in team. In Talon. Oh, that's diba? That is true. Ang galing, no? Ito na nga, Talon, pistol round na punta sa kanila at ang DRX. Ang marami silang pwede gamitin dito, Ling, ay nakakuha ng intel. May flash pa nga, may pag-push mismo dun sa site. At dahil lang dun, hindi pa tapos ang magiging plano dito ng DRX. Sige, mga plan nga nila pero gusto pa nila makakuha ng mas active map control. Bantay sarado doon sa likod per Talon. Gun advantage. Absolutely clear at okay yung flank. Ito pa nga yung push. Prowler muna para makahuli per RP. Ano naman kita mo? Wala, absolutely nothing. Talon-talon ka pa na naman. Pero ngayon, na-track down ka ni Foxy this time around. It's Talon cleanly getting the second round on the board. And a flawless game there by Prime Gaming. Ulitin mo yan. Ulitin mo yan. Flawless play, ano ka ba? Kailangan ulitin. By Prime Gaming. Yan, kilala. Si parang sponsor. Ano ka ba? Kitaan tayo namang malinis na play na naman dito. Oh. Yan naman pala. Kayang-kaya with the Martian. Close range, long range. Madali yan. With the flawless play by Prime Gaming. Alam mo, gusto ko ulitin na lang yun eh. Plug na plug. Sulit na sulit ang bayad. No Prime Gaming dyan, pero Talon. Salamat. Salamat, San. Salamat, Prime Gaming. Oh. Ito, paano ako mag-sub sa'yo? Diba? Paano ako mag-sub sa'yo sa Twitch? Ganun yun eh. Hindi mag-sub kayo sa Valorant PH. Totoo! Supportahan ang sariling atin. Oo, tapos kung marami yung subs, pwede tayo maglagay ng emote link, diba? Ako na naman pinagtitripan. Siyempre, ikaw Hindi ako natutuwa. Huwag natin kalimunan. Facebook.com/ Ito na naman tayo. Valorant Esports Philippines! Ang galing ng segue dyan. Pero balik na tayo. Back into the Valorant. TRX nakakuha na nga ng rifles at nag-mid B-push ang planado nila. Pero kita mo, sobrang suppressed na ang magiging switch na pwede gamitin sana dito ng DRX. Si Sushi Boys naghanda talaga ng welcoming party. Ready. Ayun na yung first course, ayun na yung second course, ayun yung third. Nasa table na lang. At si Buzz pa nga naghahanap ng paraan. Pero goodbye sa'yo, Sushi Boys. Huli ka na ni Buzz. DRX, B-site na para sa kanila. At mukhang ito na po yung rotation na medyo may konting kabagalan tong ginagawa ng Talon natin kanina. Sushi Boys was in a really tight corner there. Napipilitan pa nga siya to play solo on towards our stairs. At kita mo naman, DRX just waltzing in dito. Pati natin, we're gonna be putting all the weapons, all the arsenal into the test here para sa side ni Garnades na nagdadala pa nga na Vandal. But makita mo tong close angle ni Mako. Napaka-delix to. Pagpupushin to. Nang dry picks lang! Quick counter na lang para sa kanya. At mukhang si Cruz at Jit Boys ay walang magagawa, walang maaambag sa team na to. Saan nanggaling si Cruz? Biglang nakikisama, feeling close, pumunta doon sa may switch, but bigla na lang huli nga ng DRX and relatively, binalikan nga nila ng perhaps a flawless round here. Si Foxy na lang, gusto niya makado ng konting damage ngayon mismo, pero wala pa rin siya makakuha. Mamamatay lang siya doon sa spike. DRX, buhay ang lahat. Ang buy nila, solid na solid, swak na swak. At pagpasok nila dito sa next round, dito natin na naman makikita ano maging hold ng Talon kung naka-operator sila. Kailangan talaga nila itong first pick na to. Para matuloy-tuloy itong 2-1 na to eh. Para maging 2-0 na tong series na ito. Uy, narinig ka sarili mo. Galing, diba? May dalawang link. May dalawang link. Kaya nga link 2X! Grabe. One in the same. One in the same. Yung one in the same talaga yung brain cell natin. Nakakaisip ng mga ganito. Nag-aagawan pa ng screen time. It's like, alam ko sasabihin mo. Ang kwento mo ay kwento ko. Pero kwento nga talaga ng Talon at DRX. Talon, something to prove. Kung matalo nila ang DRX sa laban ng ganito. Usually DRX hindi sila natalo sa mga Asian team. I think the last time nakita tayo ng
L from DRX was perhaps yung show match pa nga doon sa against the division. Pero ito na, Jinpoy Zes already with the takedowns. Talon right now, hold lang ng hold, patay lang ng patay until si Zes ang taga-slay sa Omen na where he stands. So ito na tayo, A-site na makukuha ng DRX. Zes, plant muna para sa kanya, advanced position rin si Mako. Gusto niya makahold sa rafters. Pero Zes to, hindi magpapatalo. Uy, walang taga-cover sa akin. Sige na nga, ako na bahala dito. 3 for Zes, plant pa nga. At yun, manggagaling sila sa doorway. 2 for the ace if ever. For 30 HP. Delikado na to para sa ating Sova. Tingnan natin kung kaya makakapush dito ng Talon Esports. Meron nga silang operator kung single shot lang kailangan nila. Nano Swarm daw para mapilitan dito. Pat si Mako! Makakapatay pa rin ng isa. Garnets now versus this 1v1 situation. Tingnan natin, sa gitna lang nung generator ang dalawa. Konting harang, zesty na timing. China-chancing! Pakanan, pakaliwa. Pero dire-diretso, wala kang magagawa. DRX, panalo pa rin. Oh, holding on. Keep holding on. Ito ngayon magiging motto ng DRX because they're holding on a single thread right now. After losing out that first map, my gosh. Kita mo naman how confident that Talon is basically moving across the map. But DRX, itong clutch factor talaga, it's what they basically needed. But we cannot resort to these individual plays alone. Like we said a while ago, it's ambagan that makes the team ano talaga. Kailangan, Gcash me your ambag, sir. Ganun yun. Oo. Ang hirap naman kasi pag isang tao magsasalo. Oo nga, dapat tinipicture yung resibo at send sa group chat, diba? Ganun yun. Alam natin yung mga galawan doon. Daksa! Siyempre! Ano ka ba? Tayo ay lahat magka-contribute. Sama-sama tayong aahon, diba? Oh, kailan next, G? Oh. Tara, ngayon. After nito. Brecky. Walang tulugan! Brecky. Ganun yun. Dennis. You make me crave for pancakes. Napaipisip na naman dito siling pero isipin natin. natin. Mango sticky rice, ngayon pancakes. Ganun talaga. Damay-damay tayong magutom. Ba't ka ganito? Isipin mo yung audience natin, happy nagkaka-breakfast, noon lang na Valorant, first thing in the morning. Ulam check muna tayo sa comment section. Ulam check, may curry dun sa labas actually kung gusto mo kumain pakatapos sa map na to. Pero ito na naman tayo. DRX. Rifles at ready, Ikaw run para sa side ng Talon. Ganda ng mga frags kanina. Nakita natin Talon with the shares pero kulang pa rin. Kaya ang magiging palag nila. Flash drive, tinapon na rin pero yung gravity well, hindi makaka-peek out ang Talon so far. Delaying tactics dito sa side ng DRX per Garnets eventually. Kakadalawa. Bladestorm, ninabas na nga rin. Garnets, makakatatlo. Okay talaga. Shining, shimmering, splendid at beautiful para sa side ng Talon. T stands for Talon. T stands for Thrifty. Galing mo talaga. Oo. Grabe naman yun. Intense. Go lang ng go, Talon Esports. Good morning! Good morning! But grabe, ang bilis nila like bumawi doon. Anyway, look at that quick replay. Solid hold. Garnet, of course, we could not be expecting less from this Jet. Isa pa nga. Grabe. May pa-slow-mo action pa tayo. Parang Catriona Gray. Pang Miss Universe, pero ito na! Mr. Jets is ready! Na tayo, Jet, eto na ba talaga? Garnets nagpapakita na perhaps baka nga siya magiging yung pang main roster dito ng Talon Esports. Sushi Boys though, ready dun sa cubby per kulang pa rin. DRX, ito yung magiging malakas sa kanila eh. Pwede sila mag-lurk especially gamit ng Astra kasi si Mako makakatulong all across the map. Ano siya? Si Mr. Worldwide dito ng DRX. At dahil triple initiator, sure na ang push nila. Sure na ang intel at dire-diretso nang sila pupunta sa site para sa post plan. Ito po nga, itong pinakamamahirap na tatahuran pa nga ni Foxy ngayon. May utility siya for sure. Sabihin mo pa nga na Mr. Worldwide. Saan sinabi mo Mr. International? But Miss Universe ang labanan dito. We're playing for galaxies. We're playing for the stars right now. Naislan pa nga tungkuhin natin na si Foxes. Ang Fade na pinipilit pa rin pupush dito sa generator. Of course, maging aware siya na posible maglalaro dito sa A-main. But ang kalaban mo that you only have to face is gonna be Buzz here on Hell. Nalikuran lang talaga ang DRX. Pagpunta nila ng site, alam na nila, libreng-libre na yan. Nakikita nila kagad kung saan yung mga members. Ito yun eh. May survey sila na a-assess. Yung tipong mag-doorbell. Sa'yo, tatanong sa'yo kung ilan yung kasama mo sa bahay, ilan lang anak mo, ilan yung mga ano yun? Nagdo-door to door? Ano yun? SWS ba yun? Yung social? What's that? Parang
Census? I haven't had like... Nga pala, hindi ka ganun katagal sa Manila. Matry mo na ngayon. Pabila may doorbell. Will they knock on my door? Palabasin nila ako ng kondo. No way! At sige ko, labas na ako naman, Talon! Ano yun? Ba't kayo lumabas? Sa yung teritoryo. Ba't kabado ka? Ano yun? Kaya nga ayaw. Ganun siya. Kaya pag nag-doorbell, huwag mo sagutin. Kasi yun yung mangyayari sa'yo. Biglang triplicate. Goodbye. Good night. See you later. Ganun yung pag-goodbye ng DRX at Talon. Pahiga ka agad. Nag-buy pa kayo ng rifle sa wala. Sayang din yung aggressive nila dun, They gave so much effort dun and parang medyo nasasayangan lang ako na parang they weren't really prepared for it. Parang naging overly complacent sila with their pushes. But, aside from that, anong gagawin ngayon ni Foxy? Save na naman. Hanggang doon na lang tayo. Ganda lang knife. Binili mo ba? Binili mo? Ako? Pass. Is it not cute? Cute ng colors though. Okay naman. Libre mo ka. No. Shoutout pala sa mga viewers ko. Valorant points lang yan. Baka naman. Any Oilers on chat for Dax? Sige, thank you very much. Hindi pa tayo tapos do, Foxy. Gusto ko sana makahanap ng exit. Punta muna dito sa B main. Nakita na niya. Sige, nakapalag tayo dito. Pero DRX, nahuli na nga kanina. Flawless pa by Prime Gaming dito sa next round nila. Pantay sila lahat ng HP. Cute naman nun. Squad goals. Squad goals! Oh, look at that. Double peak. What a replay dito. What a flawless play na pinapakita ngayon ng DRX. And 3-4 pa lang dito, Dax. Mahaba-haba pa tong... I wouldn't say gabi. Umaga pa lang. Map 3? Question mark? Kaya mo yan. Sinasabi ko na sa'yo. Sinasabi ko na sa'yo, kakayanin natin to. At kakayanin ba ng Talon? Ma-hold na naman to. They do have the operator in hand at hirap talaga sa side ng Talon na kailangan nila bantayan lahat ng angle na gusto nila. This, honestly, kind of composition guys sa side ng DRX, napipigilan yung rotation. Mapapakommit ka. At kung mag-over-aggressive, yung position ng DRX ay perfect para doon sa punish mismo. So, kailangan talaga tiwala dito sa side ng Talon na mo-hold down nila yung A site ngayon. There you have it. Konting spray through the window. Ito na si Jitboys. Nasa sulok na lang ang Jitboys. Makakuha nga ng isa. Dalawa pa nga. Jittery. Ready. Susie Boys to putting RB to the floor. Advantage ito sa side ng Talon. At hindi pa tayo tapos. Si parang Sushi. Ready pa rin. At through the wall. Tingin na towards the corner. At enough para sa Talon. Makakuha ng isa pang round. Grabe naman to si Jitboys. Ano? Parang namumulis lang dun sa gilid ng switch. Walang no ID, no entry, no allowed of course. Mga side dito ng DRX na lumulusob lang ng basta-basta. Ganda na space though. But si Stacks, Jit Boys making the most out of that position. At kita naman. Dito, okay. Nakakatakot to. Scary. Ayoko pa rin to Natakot ka pag yung natatamaan ka ng prowlet ng fade. Gulat yun. Jump scare. Horrorant na yung laro. February. Kala ko Valorant Premium, naging Horrorant. Naging October bigla. Ang bilis ng panahon. Undas daw kasi maraming flowers na mabenta sa labas. Totoo naman. Para sa respeto sa pamilya. At ito, Garnets, mapaparespect talaga sa mid presence. Pa hindi pa rin siya tapos. Double dip, huli ng isa. Dash on in, nasa above lang ang ating Buzz. Pero bigla nang si swat away. At Jitboys, ito na naman tayo. 2 for your troubles. Wala kang sweat at all. Cruise out, teleport. Buti na lang nandun na si Mako. Ready to make that shot happen. Pero ano ba magagawa ni Mako dito? Yung spike, nasa kamay na ng Talon. Sila ay gumagawa na ng picnic dito. Kinantahan na nga yung spike at lahat. Talon pa rin ang mananalo dito. And mukhang mas likely ang posibilidad na pwede to kunin ng Talon, Ling. Pwede. Kita mo, napilitan pa nga sila hindi pa to mag-eco. Kahit nila force out ng mga upgraded pistols, ng mga SMGs, but kitang-kita mo naman ginagawa ng Talon sa kanila, basang-basa. Rumampa sa kato, katingnan mo, natisod. Ayun, ganda ng replay doon ni Jitboys. Time out muna, kalma. Dax, ano na? I think kailangan ko tanungin sa'yo, ano na? Kamusta na? Ako, I'm just as surprised as you right now sa ginagawa ng Talon ngayon.
It's the fatigue. It's everything. Time zone diff. Jet lag? Question mark? Marami pang rason sa totoo lang. Ang raming pwedeng factors. Ang raming sinamang rason. Hindi lang natin pinag-usapan yung nakikita natin sa laro mismo. And yet again, Talon Esports na ito na yun, basang-basa na yung DRX. Sinasabi nga na DRX, miss kami na may mga Asian teams, mga SEA teams, and they're familiar sa mga plano ng squads like Talon. Pero at the same time, etong composition, ilang beses na dinaro ng DRX at it's comfortable for them. Ginagawa dito ng Talon Esports is kung magko-committed position sila, dapat ready pa rin pumalag. Natatamaan naman nila eh. They're hitting those shots, they're making the heroics work sa pagdating doon sa pag-trust sa isa't isa in terms of the rotations. Alam kagad ng Talon ilan ang kailangan naka-anchor para lang manalo pa rin. Yun yung nagagawa ngayon ng Talon Esports na hindi mapigilan ng DRX kasi ganyan nga, pang intel, pang win ng fight, pang give advantage ang gusto gawin dito ng DRX sa kanilang kompe. And parang sort of ma-expect mo talaga yung mga ginagawa nila tulad nagpag-push dito ni Buzz. At mukhang makita mo naman si Foxys dito ang makakuha ng trade. Now, hindi pa sila maka-fully commit to it but nakikita mo dito si Cruz nanggagaling sa likod. Of course, tatapunan muna natin ang Paranoia Nightfall para dun sa market. At mukhang Stacks forcing out the plant. Makikita natin dito ang 4v4 coming out here. The retake from Talon. Once again, now the rotation is not going to be cancelled out but we could definitely see the utilities coming out from the Astra. The walls are there! The quick conflict coming from Jit! At mukhang si Buzz dito, may ipapalag pa! Lalabas ng Shorty, lalabas ng Cloudburst! At mukhang hindi pa natin matatapon to. 1 HP with the decay. Si Buzz ang unang mabubuhay or possibly huling mamamatay. Coming out from the team, Give that Scarlet S is coming out from behind of the green box! And Cruz out here and about with his team! And Talon played this out! Too close for comfort. Ano yun? DRX nag-crumble na naman. Konti-konti nilang kinuha yung site. Step by step, inch by inch. Naglabas sila ng measuring tape. Tapos dinala na nila papunta dun sa spike mismo. Kita natin sa Cosmic Divide. Pero hindi naman natakot dun yung Talon. Hindi na try nila play safe. Na may konting fallback plan pa. Sinasabay nila ang magsama-sama nila papunta doon sa site. At yung problema doon ng DRX, yun nga, ipit na sila doon, kailangan lang talaga nila pumalag dahil sa early take doon sa site mismo. And just the clear mismo ng Talon eh. Nahihirapan dito ang DRX kasi nagiging 2v1 scenarios. Nagiging scenarios na luyas talaga sila after that first frag at na walang makatrade para sa side ng DRX. And it's usually para sa side ng DRX na ready sila magawa yun. Pero ang Talon yung naghahanap ng paraan. Nakakahanap sila mga angles na effective talaga ang kanilang pag-setup at ang pag-kanilang take. And right now, sila nga nangunguna. Naka-Odin, naka-operator pa. Lahat ng pwede mo hingin dito sa Ascent, nasa kanila na. And parang it's still gonna be falling down kung paano nila gagamitin mo. Because you could have all of the things going right for your team, but that one single mistake that would provide a domino effect and possibly, ito na nga yun. Kung mapipitas sila, kuha ng Vandal. Ano magawa ni Mako dito? They could just guard on away and provide more information for the team. Kita mo naman. Waiting game, Garnet S. Nako, swearing out his patience at wala. Magmimintis muna tayo. Back on in. Kitang-kita na naman the same place coming in from DRX with their A split dito sa main. Sa Kabi, RB and Buzz leading out the parade. Kukunin pa nga nilang Heaven to take more control, to take more pressure here against the side of Talon right now. Ito naman talagang ginagawa dito ng DRX. Kung meron silang position galing doon sa may doorway, galing doon sa may 3 area, gagamitin nila. Makakuha ng window control at side control. Nakatipit lang sa sulok dito. Si Seth Pro, uy, operator, delikado yon. Foxy though, finds Seth anyway. Nalinis na kagad ng Talon Esports yung infestation dito sa itaas at mukhang gagamit ng sila lockdown para lang maklear out yung site mismo na yon. But Foxy, another one. Huli na si Mako. Walang ka-flank-flank. Kailan mag-back out kagad ng DRX. Mukhang may quarantine pa nga dito sa may A site. Naghihintay lang doon si Garnets makahanap ng oportunidad. This Cloudburst knows, but it's Buzz still with the takedown. Space created. Sushi Boys, stick mo na lang. Hindi, nag-halfway muna pero pinatawan. Na-feel na niya. Masyadong dumikit doon ang DRX. At nakabawi pa nga nung hinabol nila yung spike mismo. Grabe. For a moment, akala ko na sa Talon na yun eh. Nakakuha sila namang frags, sinapunan ng lockdown, napilitan sila na magpupush out towards Wine. But kita mo naman, the saving grace dito, kanina, on Wine was the cloud burst. Nagulat yung Jet dun kanina at wala siyang magagawa at TRX was just swarming already and... Uy, positive oh. Positive? Anti, diba?
Yun. The PMA, Positive Mental Attitude? Ano pa meaning ng PMA? Ewan ko. Paano maging Akin. Oh! Gets ka agad! Yun. Ang Valentine's yung team natin dito. Siyempre. Give and take. Diba? Sino ba love team ngayon na uso? Is Katniel still relevant? Like, legit question. Diba may mga Are they still together? Di ba may naniniwala na Aldab is forever? They broke up na eh. Oo nga, pero may mga naniniwala pa rin. I mean, who? I don't... To each their own. Actually, I just found out about the couple nga last year. Ganun ka-delayed. Ganun ka-delayed nung matagal nang tapos. Ay, batang computer tayo eh. Walang TV, di uso. Kaya nga nibenta Facebook, di ba? Okay. Ba yung algo ko ngayon? Ano no? Parang lala. Valorant. Puros Valorant kaya. Puro Valorant. Puro like and share. Mga favorite talaga like and niling. share, Lord. Exclamation point, notify. Huwag natin kalimutan. Pag umabot tayo sa 50 viewers, ganun talaga ang usapan. Ipapamigay talaga. Siyempre, pinapamigay natin dito, guys. Grabing kasing game between Talon at DRX. At slow play muna dito sa side ng DRX. Meron na silang handang Nightfall. Baka naman makakuha pa sila ng command along the way dito sa round na ito. Pero ito na, huling round of the first half. At baka mauna pang maging biktima ngayon si Zes kung lumuso man siya. Nakita na daw gamit ng Aldro. Alam na alam at si Garnets pa nga ang napunish sa mismong lugar. RB with the takedown. Buzz almost spotting at Foxy. Pero yun na nga si Foxy. Hanap na lang ng isa. Tatapon na lang yung operator. Dadalhin doon sa may B-main instead. So hawak-hawak makatapos ng juggle. Pero still, para sa side ng Talon, kailangan lang bantayan yung A side mismo. Triple commit and he's getting ready. Pero RB, pinasabog si Boss na tamaan kanina. I believe nung Guardian na tumapalag dyan. Crusto on the board per RB nakaapat. Kung gusto mo, isama na rin yung teammate na 5 na rin yan. Talon Cruz, naisip ko doon. Oo, diba? Talon Cruz. Totoo naman, pero RB, command na ready. Si Foxy na lang natitira dito. 26 HP. And a dream. Ano ang magiging lang tiwala sa kanya? Sadly, wala. Kasi andyan pa nga si Mako. Binatukan sa aiming. Di na, late daw kasi umuwi. Late daw na mag-rotate. Pati dito sa side ng DRX, hita mo naman, it's just impossible. It's just impossible to bangon from that. Kahit sabihin mo nakuha pa nga ni RBD yung mga malalaking, kills. It's just that, you know? Talon Esports, what can you do from here? Nakita mo naman on how much the players are trying to step up for this game. Para tapusin na mas maaga, para ma-2-0. But see, yung mga efforts talaga dito ni Garnet S is not gonna be enough given that ang agan niya napipitas. Doon, PSS. Anong kaya pinag-usapan ng mga coaches? Translate mo nga. Ewan ko, ano yung eye-to-eye lang sila eh. wala nagsasalita Parang nag-uusap sila, pero yung sa Koreano, yung sa taga-Thailand eh. Ano kaya yung parang shared words? Yung mga parang, di ba sa Filipino maraming commonalities, di ba? I was gonna say, that's Japanese pala. Sushi boys, nangungulikot pa ng kuko. Siyempre, para raw ready para the next one. Ayun, no. Lock in. Buti may tao pa. Hype pa rin sila. Okay, guys. Anong pangalan sa front row? Survey lang! Papakilala ka na? Grabe naman tong audience natin. Ang sarap pumunta sa Brazil ngayon at this perfect weather. Baka kilala mo si Link2X FPS. Madali lang hanapin sa lahat ng social media. Pero nahanap na rin naman ng DRX yung footing nila pag nakakuha sila ng straight shot towards the side. But then, doon naman sa kabila, pag nakikita natin, yung minention mo, kung bigla ka mapitas dito si Jit Boys, naging alanganin sa side ng Talon. And instead, aasa na sila doon sa anchor. Mas mahirap nga kasi walang X lang opportunity angle na pwede gamitin. At, tuloy-tuloy pa rin tayo dito. Dito ngayon, tinatakpan niya yung mukha niya sa camera. Shy pa? Hindi, baka low-key lang sila. Oy! Ito ba yung may story na yung lalaki, couple, pero yung babae, single lang. Ay, Happy Valentine's! Happy Valentine's! Kung may Valentine's Day, ano yung the day after that? Single Awareness Day? Ay, wait, Valentine's. Di ba Valentine's rin yun? Hindi ka na sure?
Hindi na nga sure sa sinong ano ngayon eh. Time check. 6:06. I know. 6:30. 6:60. Abot. Ibata orasan ko 7 o'clock dito. na yun, boss. Oh. Okay, guys. Ito ang tanong natin. Aabot ba tayo ng 8 o'clock? Ling, thoughts? For DRX, doable. For DRX, I would cast that game. Without a doubt. Para sa DRX, syempre, trabaho natin yun. Wala tayong no choice. Wala tayong no choice. Pero wala tayong no choice si Stax. Makikipaglaban siya sa marami din sa Talon First Zest sa Declinier. At tuloy-tuloy na lang. Ito na naman tayo. Barko ni Zest. Ready na. Mag-go from port and go into the waters. Pero din si Zest, naghihintay pa rin. Low HP. Sushi Boys nasa kabila. Foxy naghahanap ng paraan doon sa may doorway. Ang Talon Esports. Konting rotations lang para magulan. 2v2 scenario. Ayan na yung shock dart. At pinakindatan nga si Sushi Boys. Pero the damage has been done by Foxy dun sa kabila. Nagawing 1v1. At yung Spike, nandito na lang sa may site. May 1 minuto pa naman dito si Foxy na pwede gamitin. At hintayin kung mahuhuli ba nga niya si Zest. Pero Zesto, ito yung maging alanganin eh. Defending side ka. Kaya feel mo kagad paranoia setting into play. Hindi yung ability pero just mismo dinadoubt mo. San ba siya manggagaling? San kaya ang rotation? Si Zest pumunta na dito sa may speedway. Nung palapit na sa staircase, si Foxy mismo. Ayan na, ready na pero yung shot sakto lang si Zest talaga. The ace on the pistol para sa DRX. Buhay pa rin dito ang mga Koreano natin. The ship has sailed dito para kay Zest. He's captaining. He's maneuvering the ship. And if you look at that replay, boat lang. Ay naku, paisa-isa pa nag-audition dito ang Talon Esports. Paisa-isa nagpipick at napakaganda. Chef's kiss line up with the shock dart. Zest po. Kailangan drink your vitamins, children. Yun na po. Tara, bili tayo barko. SS Zest. Iba talaga level ng isang Dax cast, no? Gusto ko yung maliit. Bumibili ng barko. Gusto Ako ko yung pangarap ko lang muna is motor eh. Gusto ko yung maliit na gano'n, miniature. Grabe ang gagawin ko ng barko. Saan ako punta? Go to Davao. Let's go to Samar! Tara, let's bring you back home. Ayaw mo ata umakas dito. Parang gusto na pauwiin. Pwede naman. Pwede rin hindi. Ito, syempre, masaya ako Okay lang. kasama Basta ikaw magsasolo dito kapag mag-third game. Okay lang. Sasabihin ko, iniwan ako ni Ling. Hindi. Diba? Na-flip ko pa yung script. At parang na-flip pa nga ni Zest yung script dun sa last round na yun eh. Hindi lang talaga na-clear out ng Talon na maigi. Yet again, yung mismong term, pagka-audition, 1 by 1, ginagawa nyo dyan. At dahil lang dun, ang DRX pa nga ang may advantage. It does seem like may chance pa ang Talon, dalawang sheriff, naghahanap ng pitas, pero goodbye na lang sa'yo, Cruz. Ano ginagawa mo dyan? No ID, no entry, and masok ng A-side. Ang likot naman nila. Kanina akala ko magtangkang ngayon babalik na naman sa'yo. They cannot make their minds right now dito, Dax. At you know, for DRX, parang sila din napapakamot ang ulo. Asan ba talaga totoong plano dito? Asan ba talaga totoong intensyon ni Fox? With that lurk, nako, nabalaking bagay sana kanyang mabibigay. But Jumping Tiger, Jet Boys, kuha na naman ng isa at isang flawless play by Prime Gaming na i-deliver sa atin ngayon ng DRX. Dinerecho lang eh, walang katakot-takot. Sabi niya, ito, palag. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do with the RV over there on Switch, no? Diba? At switch pa niya yung view. Sabi niya, tingin sa likod. Teka muna, pawis. Diba? No sweat para sa side ng DRX. Malinis-linis ang last round nila. At dito na, sa kanilang bonus, pwede pa nga sila mag-play ng resibo if ever they choose to do so. Pero dun sa gitna na lang, pantay sarado. Ngayon ni Buzz, Talon ready with the flash. Gusto na lang makatikit, makalapit at mukha nga magiging mid to be ang pwede lang gamitin pang palag ngayon. Switch, please. Nakakapush na nga dito ang Talon. Prowler nandyan na rin. And Garnets makakapatay nga ng isa. Cloudburst muna. Papa Mayora sa Talon. Looking for the frags already. Pero iniikutan lang. Sakto backstab. At si Stax naghabol. Wala talagang katakas-takas. Kinuha na yung wallet at yung buhay niya. Foxy, siya na lang natitira dito. Pero delikado na to. Speedway, transfer sana. Pero nakaharang yung pader. And it's now nicely done para sa side ng DRX. Isa pa sa kanila. Hindi pa tapos si Zesty. Kanina nakita natin sa pistol nakapag-ace clutch, but now, he's gonna be running on full speed right now. The initiators are gonna be doing all the work here. And kita mo,
Ang ganda ng utilities, nagkasilisiyan ng smoke. At yun, kita natin, isang mabilisang replay. Magandang repos, magandang backup. Napakagandang timing din ng kanyang kakampi para to divert the attention away from the clutch player, the anchor ng Sova. Kanina ka pa nag-chef's kiss ha. Ganda, Parang gustong-gusto mo gusto magluto. mo na. Totoo naman, guys. Gusto ko naman breakfast, guys. Nakita niyo yung orange chicken na gawa ni Ling. C'est magnifique, masarap. Pwedeng kesa Panda Express, Ling's Express. Ling to Link Express. to Express. Oh, diba? May branding ka na nga at lahat eh. Oh, faster than a speed of light. Actually, saan galing yun? It's lightning speed. Kachow! Quote naman yun sa something. First, more slower ang pace natin ngayon. Dito sa round na to, Talon, habang may oras pa, kuha ng orb, kuha ng blades. Katita natin, naghanap lang sila ng konting chance kung saan sila makapasok. So presence gonna be very important. Stacks though, kilikado na ang rage na nakikita niya. Foxy hitting a shot. Prowler naman, ang pangpalag. Gusto talaga ng Talon i-sell yung pagkuha nila ng take as much as possible. Kunin na nila kung paano yung makakamove yung rotation. Pero hindi pa rin. Stacks, handa na lang dun sa VCT. Ito na tayo though. Makot with the disengage. And RB is ready yet again. Garnet's balls. Ito na. Makot na naman. Na malakas. Ready. Makipagpitas. At yun tuloy. Pangalan pa lang. Alam mo na. Panalo na sila. Is it effective though? Ginagawa nila ulit-ulit kay Foxy na nag-lurk. Dalawang beses siya napitas eh. And DRX just, alam mo yun, basang-basa na sa ginagawa nila. But then again, parang, they could give that away. It was a pistol. But then again, they couldn't afford these type of mistakes. They're playing on attacking. Kitang-kita mo naman na mas lamang pa nga sana kayo na walang sentinel tong kalaban nyo eh. What do you think? Hindi kasi sa ganitong klaseng setup, it's tried and tested eh. Kung sa totoo lamang, makikita mo, si Mako at si Stacks ang effectively kind of sentinel position, si Zestren, especially towards that B site. And the way na ginagamit na yung utility eh, para pang hold and para lang makapitas ng ganito si Buzz. Goodbye sa'yo, Garnets. Inasabi nga natin, diba, lakas ng entry nun ng Talon kung buhay pa siya. Pero asa na siya? Wala. Patay. Anong magagawa mo, sir? Wala. Siguro. Hihingi ka ng sage sa ko para may taga-res. Kaso wala sa lineup, wala sa play, wala sa kanilang utak na dumadalong ngayon. Especially dito sa side ng Talon. Kung kukuha ba sila ng orb, aantay ba sila ng push, may star dyan, posible kayo may iso-slow. At tingnan natin kung tatangkayin pa nila mag-push dito sa B-site. Now, information is there. Si Zest, napakagandang utility usage na naman dito. Scan pa nga dyan. Ito na naman tayo. Si Stacks ready na naman to try and go for the peak. Crossfire sana, speedway pressure, pero nakaging 1 for 1, 2 for 2, trade for trade sa side ng Talon. May chance dito na 2v3 nang magiging galawan. Sakto yung paranoia. Ano magiging palag ni Buzz? Halos wala. Shorty na lang. Umaasa doon sa pagka-near side. Rinig na rinig, pero hindi siya makikita na maayos. It's Foxy with the takedown. Ang ganda ng Prowler doon. Ang ganda yung utility ng Talon Esports para may laban pa rin sila. Pero ito na, here comes RB and ready na siya makipagparilan. Operator in the hands of Foxy. Alam naman niya, kung hindi to tama to, siya ay patay na patay sa DRX. Kita na kagad daw yung muzzle fire ng isa. Lipat ng baril, lipat ng angulo, at konting intel doon sa kabila. Ayun daw, alam na niya yung KO, pero wala siya pa yun na knockout dito sa laban na to. Nice try kay Foxy, pero mas maganda doon sa DRX. Mas maganda lahat. Utilities, they have the flashes and parang ang hirap iiwasan yun for the side of Talon na pinipilit pa nga nila kumuha doon with the operator plays. But you know, great impact na napapakita dito ng DRX with their initial frags, those quick on contacts, and nice stall game. Look at that. Ooh. Peak nga. Oh, confident. Siya na yung nag-hold ng angle. Tatawid ka lang. Kuha na ni RB at yun na yun. It's just like a, you know, quick send deliver. Add to cart. Add to cart kagad. Wala nang discount code. Diretso na lang check out. Pero kita talaga natin, DRX,
nung labanan nila against Cloud9, nahirapan sila sa map number 1. Pero pagdating map number 2, map number 3, mas naging convincing, mas naging malinis. And ito talaga ang DRX na ina-expect natin. Kaya ba nila tapusin na mapilisan tong mapang to? Mukhang tapos kagad si Garnets at si Jit Boys. Nagets na ng DRX, na translate na rin, na transcribe na nga kung ano nagiging plano dito ng Talon. At tuloy-tuloy yung first fragger, ang first to fall. Stacks dito na lang sa may palengke. Wala siya makakuhang sibuyas at all. Ipaiyak na lang siya ni Stacks there. Sushi Boys waiting na lang dun sa may main. May angle pa dito ang Talon. Makapush doon sa B-site if ever. Pero yung double stack here, laking bagay talaga para mapatakbo ang Talon if ever. And takbo is all they have to do right now, Dax, para maka-caught off guard nila itong DRX ngayon that is pinned down all towards both. But pa isa-isang angle na nga ang gino-hold nila. This can be quite effective. But kita mo naman Hunter's Fury, nailabas si Zest, does not even connect to anyone. Of course, he's gonna be able to tag down Swarm Grenade para ma-zone off anyone who's playing in for back-on positions. Now, DRX, Abang Gaming, everything is in their favor. Timing is not exactly the friend here coming out from Talon. They have to commit to objective. Marinig yung footsteps. Of course, si Buzz nga dito is eliminated. The lineup coming from Zest once again. And DRX putting themselves into match points. Sarap ng spray doon! Sarap ng spray! Sakto lang, pila kayo dyan. At sa totoo lamang, isa lang yung win condition doon ng Talon. Kung maka-refrag sana si Cruz, pwede siya mag-from the shadows, papunta doon sa kabilang side and force an awkward post plant instead. Pero to si Zeste, ilang beses na lang dito sa boathouse, siya ang feeling cozy. Siya ang feeling comfy. Ready siya to set the highest sails eh. And parang at this point, parang wag mo nagisingin si Zest at that point. Parang, I'm too comfy. I'm all snuggled up on the side. I'm here like drifting away with my boat. Wag mo na kulitin, di ba? Oo, tama. Ikaw pa mahapahamak eh. And like, mahirap din kasi pinipilit ng Talon yun eh. Alam nila Delex na puntahan yung site na yun. But, man, they have to reassess everything. Nakikita mo naman dito, default can be a good way to go. Ito talaga. Information, kailangan nila ngayon. Ito yung standard na napakita ng DRX. At kaya nga sila, one of the best teams, if not the best team, galing sa APAC, or rather sa Korean scene and mismo dito sa Pacific. Hindi pa tapos ang laban para sa Talon. Meron naman silang ultimates na pwede gamitin. May rifles rin. At binabatayan natin kung paano nila outupagin gamit nung Nightfall at nung Null Command. Rotate muna. Papunta sa may A site. Sino nag-iintay ngayon? Si RB at si Mako. Kung makaplay ng range si Mako, malaking tulong kung makakuha siya ng oportunidad, maka-set up ng gravity well. Oras na daw. As ito na si Garnets ready na manguna as the Nightfall gonna be into play. May Cloudburst rin. RB mapapatakbo. Hindi siya masyadong makaka-play ng Jenny kasi ito na nga yung magiging angle na pinapressure ngayon ng Talon. Pero Mako, ito na naman tayo. 2 for the price of none. Baka 3 pa nga para kay Mako ngayon. Yung null commands, nagpo-pulse. Andun pa rin yung mga ultimates. Pero nasa sakit na kagad ang mga KO natin. Nakapatch na naman kay Mako. Tuloy-tuloy na lang yan. Evacuation order. Cruz, ano pa ang plano? Kita niya si Stacks though. It's 3v1. So may konting chance pa ang Talon. Kailangan to. Uy, yung shrouded step nagkamali. May konting oras pa daw. Okay lang. Hinga muna si Cruz. Alam ko mahirap, may face mask ko. Pero yung blades na lang, walang katakas-takas. Kitang-kita ano ang plano ng Talon. At kitang-kita panalong-panalo ang DRX. Parang hinihingi lang natin kay Mako doon sana makapag-gravity well. But binigay niya na ang lahat. Nakapag-frag, nakapag-reposition. And of course, nakapag-provide ng impact for the team. Pinning down everyone na pinupush doon ng Talon Esports. At mukhang wala sila magagawa with that situation alone. Mako was something else. Kahit na silence mo, he still made a lot of noise in that side. Oo nga eh. Ganun dapat. Hindi. Mag-iingay siya. No, quiet please. Hindi to library. Ito ang Valorant. At sa totoo lang, ito na ang DRX na ina-expect ng lahat. Organized, controlled, and clean. Sanay na tayo makakita ng performance na ganito from DRX. And sa totoo lamang, it looked to be that way for a while na okay, nakakuha nga sila rounds, naka-back and forth sa Talon, pero pagdating na sa second half, parang sila na talaga nag-control eh. Oh, which is like great. They're finally stepping it up. On a map like I said, parang dito mo talaga matatest yung ultimate fundamentals nyo meron as a team. And, you know, we cannot discount how great these players are. Kahit nakita natin how they crumbled down on the previous map. But this time around, they've shown us who is gonna be a better in terms of everything else there is in terms of elements of team play. And we see them perform here today and take away the second map of the series. Yeah, syempre, di magpapatalo ang Talon, especially against SEA. Pasa muna natin to sa ating mga host kasi syempre may kailangan pa silang i-breakdown dito ngayon.
Maraming salamat, Dax and Maring Ling. Ling 2X. And yun na nga, DRX coming in closer. And kinlose nga nila yung game number 2, Reby. Before anything else, gusto ko lang i-point out yung lineup na ginawa nila when it comes to agent composition. Ginawa to na DRX on their first map na natalo sila on Ascent on their first game here at VCT LOCK. And so parang redemption match to ng kanilang lineup na ginamit the last time. And then, I was looking at the performance of DRX in Ascent as defenders. Kaya pala they wanted to start out as attackers kasi they're not as confident maybe going into the match as attackers, but this time, alam nila when they come to defenders, they can widen the gap as long as hindi masyadong malaki yung gap in the first half. And yun nga yung ginawa ng DRX. I think yung closing first half natin was a 6-6. Tama ba ako? Yeah, it was Reby? 6-6. Yeah, it was 6-6. And I think kung ganun man lang din yung resulta, it was a lot easier for them to just go ahead when it comes to defending. Alam nila yung mga flanks nila eh. They know where their enemies will push and dun talaga sila nag-aabang. I mean, for example, in the second half, yung si Foxy, always siya nagpo-push ng mid, but it's always shut down. Even if it's an eco round or a buy round, they know where they are. So I think in defenders, it's DRX who really made a statement here against Talon. Well, I feel like we should look at their team composition. They use the same team that they used against BBL Esports. Pero, again, this is triple initiator. Yung cameraman natin action nagsabi, you have all the information in the world, pero you don't really have anything to defend with. Wala kang pang stall. Yeah. Pero, in fact, pero yung information na yun is enough to stall Talon's push, because if you notice in the first half, na-utilize nila to the max, because in the beginning, to the max. Yeah, they had Fade, Sova, and KO, and they were stationed at 3 different areas of the map. So parang may sariling third of the map sila, and they would throw their utils at the very beginning of the round. So parang alam nila where everyone is. They get marked very early. So intel gameplay. Exactly. That's how they stalled the push. That was the game. It was a game of information. Now, it may have not been physical damage or a concuss, but it was a very, very smart. And it kind of made at first it didn't make sense to me, but now it does. And as defender, it made it even hard because if you get marked on early, everyone knows where to rotate to. And then in this kind of high-level gameplay, I mean, if we're looking at Buzz over here, dyan ka muna Buzz, relax ka muna dyan. But if we're looking at these players, knowing they're there at the highest level, ano lang yan eh, if you don't know where the enemies are, mahirap mag-aim as to where they are. Your game sense, yung game sense handicap mas mataas. Pero since they have the triple controllers, alam nila yung information kung nasan sila. Yun. They have the confidence on where to adjust their angles to clutch out the rounds. And yung nangyari nga, it was DRX not even clutching the rounds anymore. Inuubos na lang nila every single time kasi wala Exactly. Alam na nila kung saan talaga. And yeah, binanggit din to ni Dax kanina while they were casting already. It's the triple controller composition ng DRX who really made the difference. You know, the intel gameplay coming in from these guys. And biggest shout outs talaga to Zest. Probably highlight player. Hindi nga siya yung MVP, pero he had his very own highlights going into game number 2. Lineups ng Shockguard. I mean, pwede na siya maging pirata or like a ship captain kasi boat house yung hinohold niya. And he never fails to get the frags. Siguro nga naka 3K siya, naka-ace pa nga siya while standing in at the very same spot. Pistol round pa yun. And I think going in from 6-6 as DRX tapos biglaan lang ay mangyayari na makikita mo na 6-6 ka tapos naka-ace yung kasama mo, which is Zest, your Sova. Tapos, wala, I think it just snowballed there for the side of DRX. And now we're gonna be looking back sa map picks from both teams. Ang decider natin for game number 3 is gonna be Icebox. And if I'm not mistaken, dito naman magsisimula ulit yung Talon bilang defense. And if we are going to flashback sa nangyari na nga, EG ba yan? Yeah, I think that was EG hindi. Sino nga yung kalaban ng DRX that time? It was DRX. It was against DRX against Cloud9. C9. Yeah, Yes. Cloud9 na parang doon nila pinamalas ang kanilang Viper Harbor composition na everybody was caught off guard. Di mo alam, may Cove to protect your 2F floor over at A site. And baka makita natin yung replay. However, Talon Esports, natalo man sila at this juncture, alam pa rin natin, they're the comeback kings. Maybe
this time, since attacker yung starting ng DRX, maybe at this time, we will see the comeback potential of Talon once again. Again, super proud of these two teams giving us the highest level of gameplay, being us from the Pacific region, na we see two players giving us a match worthy to be called quarterfinals, game for semifinals. And Reby, woo! Game 3! I mean, I'm kind of like I'm not really sure how to feel about this because again, DRX totally stomped Cloud9 with this, with Icebox. Yeah. Hoping that they use the same comp. Well, maybe not hoping because again, like we said in the previous matches, Talon did heavily study DRX. So baka they're like ma-read ni Talon si DRX again. Yes, and DRX, mabasa. yeah, so baka like, naman may naisip na silang meron na silang naisip na sabihin natin counterplay para sa gameplays na yun. I mean, if you're thinking, if yung ace naman, yung alas ng DRX is there, Harbor and Viper, any agents come to mind na pwedeng mag-counterplay nun? I'm thinking very unorthodox pick siguro sa Icebox. I'm thinking about Raze siguro. I mean, kasi kung alam mo naman magpa-plant talaga sila doon and yun yung default when it comes to DRX playing at Icebox, maybe Paint Shells will come in or siguro Astras for the Gravity Wells para ma-cancel yung push na yon, followed up by an operator na merong I don't know, some more fragging utilities siguro. Yun lang yung naiisip ko doon eh. I mean, tama naman, pero I'm thinking more like a Sage because diba, the Harbor kept planting the spike, sa same spot lang in default. Nest, right? So it's like, imagine kung may Sage ka, diba? Edi wall mo lang yung spot na lagi nilang pinaplantan. So it's just like, ma-ruin yung momentum nila. They're gonna be like, oh no, how do we adjust? Exactly. Yung timings magiging slower kasi fast-paced yung laro ng DRX dito sa Icebox. Then maybe makaka-adjust na yung Talon Esports, but we'll see. So far for game number 3, I mean, Talon, we haven't seen them play at Icebox yet at VCT Lock-in. So parang, how do we say this? Blindly going in yung DRX din kasi di rin nilang alam kung ano yung composition ng Icebox to ano sinasabi mo? Paabot nga yan? Harbor Iabot mo sa akin. Ayaw pang isabi. Ano daw? Harbor to harbor daw. Okay, sige. Sabi mo to, pang hindi mangyari. Lagot ka sa akin. Possible because I feel like because again, Talon went 2-0 in their previous series. Pero it's like in their previous game against MIBR, they actually had Icebox as their decider map, which means, they're not exactly going into this totally unprepared. Para may ready na rin sila. So, I'm pretty sure all these teams may ready naman sila. The only sad part is we're going into game number 3 blind as to how Talon Esports approaches this map in this current meta and in this current split. So, ayun, up next, DRX versus Talon. Our last game for today, it is now yung final game for the Alpha bracket kasi yung teams na nanalo dito a while ago, we are already witnessed Loud to already win, part na sila ng semifinals, and then ang mananalo naman dito for DRX and versus Talon, they are gonna be going for the semifinals fighting against Loud. So patapos na yung Alpha bracket and super excited, Reby, to get into the Omega bracket in the next few days to come. Pero for now, let's focus on game number 3. Overtime ba to? Di natin alam. I mean, a while ago nakita natin yung overtime ng Loud tsaka ng limang energy. overtime. Limang overtime yun eh. And baka this time mangyayari na naman yan ulit. Kasi yun eh, umabot tayo ng game 3 doon, 'di ba? For umabot pa tayo ng game 3? Yes, we did. Yes, we did energy hit game 3. and Loud. Parang yung sobrang daming overtime din. That was game 2. 34 rounds, grabe. Oh my God. Kawawa naman si Ling and Dax. Like, props to them. Props to them talaga for casting and keeping the hype. My goodness. Yan eh. Yun yung tinatawag nating mga veterano. Mga veterans. Mga sila eh. The love for the game Valorant. I mean, everybody here part of this project. Pati yung mga nanonood. Maraming salamat sa inyo, mga Sir Lodi Awids. Maraming salamat at kayo ay, na still watching. Di ko alam yung Tagalog eh. Yung
Subaybayan. Tuning in! Yeah, you're still tuning in at this early of the morning. Kung kakagising mo lang, welcome! Good morning! Good morning sa inyong lahat. Nandito pa rin kayo sa ating VCT Lock-ins Series 2, Day number 6. Pacific versus Pacific. So ayan, pupunta na tayo mamaya sa Prime Gaming Agent Select. For now, yung mga players natin, tamang relax lang muna, getting in the spirit kasi kanina sobrang intense ng laro nila. But anyway, Reby, let's talk about this time, yung mga players natin from DRX. I mean, there's a lot of players na sobrang highlight siguro. But from your own perspective, you know, studying teams na pumunta dito, sino ba yung player so far na really caught your interests going in further? Well, in the beginning, it was Stax and Mako, but honestly, after... Sino ba yung rason kinikilig ka? This allowed Ba't yung tawa mo? Chismis si ate. Nag-uubo na ako. Na-jinx mo. Sige, patuloy ka. Pero, in the past few games, I feel like I've taken a liking to RB because, I really appreciate the clutchers and again, the Killjoy main. Pero, overall, I just feel like I kind of want to just appreciate like DRX as a whole kasi like ang galing ng execute nila. Like you have to applaud yung very, very timely, like by the second yung play nila. And I feel like one member of this team could not be, what they are without the others. And I feel like, kanina, like nakita natin yung stats ni Buzz and he has a pretty good KD this time. And I feel like it's because of that strat that he was using with the Fade. And Ascent, because like it looked like he was just shooting out of the smokes, but he was making use of Fade's recon, and here we are actually in the Prime Gaming Agent Select. Dito na, oras na para ilabas na yung mga strats nila. Ayan, now DRX yung Harbor naka-queue na naman at nangyari nga to, let's see, same player pa rin. It's still Stax the last time nung nakita natin yung 13-2 Harbor versus run. Harbor nga. It's Stax who played Harbor, Mako still playing as your Viper, RB this time, Killjoy pa rin. Actually wala nang nagbago sa lineup ng nag-lineup ng DRX. But anyway, Reby, parang tapos na tayo dito. Bigay na natin yung bola sa ating casters. Ibigyan natin sila ng yellow. Ipalamig nyo na! Dax and Maring Ling, kayo na. Nagugulat ako. Mari ka pala. Okay yun. Pero bago tayo pumasok na, puro mga sana all moments eh. Sana all moments. Grabe. Isipin mo, nag-Valorant tournament para maganon. Pati kumanood lang ng tournament, Tax, kailangan pa ng kaduo. Di man lang ako na-inform. Narinig ko dito sa ating broadside, Valorant Prime. Huwag na kalimutan, Valorant Premium moment. Oh, yun na po. Nakikitang-kita. Part 2. Okay rin? Lang sana all. Dapat low-key lang tayo. Ba't ako pinapakita sa broadcast? Kawawa naman yung last guy. Sabi niya, tara. Sabi niya, hindi. Shy ako. Nahihiya ako. Story ko muna sarili ko. Ganun lang yun. Baka private. Baka hindi pa kwento kay mama, di ba? Grabe naman kayo. You sneaky, ha? Papakilala kay tita yan. Ang paalam nila manood lang ng Valorant, pero tingnan mo sinong kasama. Di ba? Tita, anak mo, lumalande. Nako! Kaya pala, mare ka na eh. Kaya ka tinawag ka ganun eh. Veterano raw, sinasabi ni Bruce, hindi. Trabaho lang to. At totoo na, andito tayo sa Talon DRX Decider Map. Pagkatapos nito, Ling, wala nang ibang mapa. 100% for sure. Malamang Deaths of 3. Oo, di ba? Tapos ito ang map 3. Ang galing. Pero double control. Kita natin dito para sa site ng DRX at ang Talon. At tama si Reby kanina, nakikita na nga natin. Para sa Talon, may gusto silang laruin itong mapan to. Parehong series nila. Ito dapat yung Decider. Nagiging 2-0 lang. Pero Cruz, napatay na nga si Stax sa simula pa lang. Talon Esports, naghahanda na pa sa retake. High tide na naman na para lang makaseparate to sa may green area. At ito na, advantage here for the side of Talon. Loose up lang for si Cess. Handa na rin dito sa may yellow. Dito sa may dilaw. Foxy, shock dart. Nice bounce para makakuha ng takedown. Reload muna dyan, Sushi Boys. Alam ko nag-upgrade ka para doon sa Ghost. Pero bababa rin yung wall. Bababa na ang mukha dyan ni RB. Garnets with a final kill. At ang Talon pa ang nanalo doon sa pistol na yon. Napaka-close ng labanan dito. Early pistol pa lang. Like what you said a while ago, everyone wants a piece of this win. But mukhang Talon po muna. And we're gonna be possibly seeing a beginning of the end of or for their run here today. But they have been giving us quite a promising impression dito sa Icebox. I have to say, parang looking at the previous games dito ng DRX, they have been quite, I would say, parang successful in their take, successful in the objective of winning out those games, and hopefully they could put up a performance
like that para sa final game ng series na ito. It's now or never dito ngayon para sa side ng DRX. And given the side of things that they're forced out for the pistol, I do hope they can bounce back from this. Oh. Alam ko umaga na per Tagalog check. Oh! Kaya mo yan. Oh. Mother tongue, lingua franca. Pero ito na nga tayo muli. Talon on the defending side. At nakapinvest naman sila ng mga rifles dito. The Bulldogs na nakahawak. At para sa DRX, magiging alanganin na to. So, might not just be yung parang nakita natin against Cloud9 na 13-2, diba? Kasi, naka 2 points na ang Talon. Ganun lang kabilis yun. No, syempre. Ganun lang kabilis yun. Isipin mo, ilang months yung pinaktrisan. Tapos matatapos ka lang ng mga 12 seconds. Matatapos na yung play na yun ng 12 seconds sa eco nyo. Okay. Buti naman, kinarify mo yun kasi medyo mas sad pa yun sa sad. Mas malungkot pa yun sa nakakaiyak. Kung ganun. Tapos na ang sad girl hours, pero ngayon lang lumalabas eh. Medyo late bloomer ako eh. Kasi pag sad girls hours, usually aabot yun sa tulog eh. Pero kung wala pa, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Walang makakapigil. Walang makapigil sa Talon ngayon oh. Diba? Yung luha, no tears, only high tide, only harbor. Only tears of joy. Only sea salt. Oh, sea salt? Sab yun. Yung Himalayan pink salt, kaya rin yun. Oh, sprinkle that. Maganda. Pang spice up ng life. At ito na, spicy angle para kay Cruz. Getting ready yet again. Snake bite muna. Tapon dyan. Forcing stacks. Makakatago nga doon sa misulok. Itong Talon Esports. At again, pinipilitan yung DRX to funnel their way papunta sa may A side. Kita nga natin, andun na yung setup ng Viper. Yung toxic screen ready tumulong doon sa harbor. Especially at kung maglaro nga ito ng tama ng Talon, bigla na lang, hindi makatutulungan ng DRX ang isa't isa. Kailangan talaga nila gugulatin ito sila at this point eh. Yung gulat na lang kayo, friendship kami, makakapasok ng sabay-sabay. But it's not exactly the case here. 40 seconds though, ang matitira para paglaruin dito ng DRX. Tinatin kung paano nila lulusubin ang site. Ngayon na si Buzz ay masasol down ng Cascade. Of course, the information is gonna be coming in here para si Jet mag-decide to even back on away papuntang sa backside. Swarm grenade to even deny anyone even further. Of course, they're falling into the utilities, and of course, their lives are gonna be falling into the hot seat ngayon ng Talon Esports that are possessing the site, possessing their territory, and making full advances dito para sa site. And mukhang 12 seconds. Papipilitan pa nga kaya ang plant dito kay Zess. The clutch boy is gonna be coming out once again. Of course, he's gonna be using out that dome. 5 seconds make it 40 for him, but Jit Boys is gonna be low on HP! No! Doon sa sulok, dinikitan at doon sa dulo. Kala mo sa talo na yon, buti na lang may lawan pa yung DRX. But kita natin ngayon, bonus na puntahan na niyon ng Talon Esports. Nakuha pa yung round. May ultimate na yun si Jit Boys. At nailaban pa rin ang Talon talaga sa DRX. Itong depensa natin nakita from the side of Talon. Mukhang handa na talaga sila sa style ng DRX. Pareho nga, di ba? Mirror matchup. Pero kita natin dito, pagsama mo yung high tide at yung toxic screen, magiging alanganin para sa push ng kalaban nyo. And yun pa nga, may Cove na ready para protektahan ang spike plant. Saktong oras lang, nabilisanan ng DRX doon. Pero Talon, ready for that counterplay. At ito na naman tayo. Ling! DRX, biglang nalulunod na lang sa pressure ng Talon. Ito talaga, style ng SEA, style ng Talon especially, na nakakasakal ang depensa nila. Nakakasakal talaga, given at ang bagal din nila maglaro this time around, Dax. At mukhang parang they could not even catch up on the pace. They are parang running for their life now. They're doing so much cardio and trying to catch up on the scoreline, which is what DRX basically needs at this point. Now that they have the spike plant, makikita mo naman dito, may mga efforts mga na pagwa-flank ang mga kalaban natin dito na talagang nanggagaling pa nga sa Talon. But mukhang si Jit Boys making an effort, taking out the frags. Post-plant situation is gonna be on its way coming in from DRX. At mukhang ultimate ink kanyang i-commit pa nga. Reckoning para lang pigilan yung malapit na hold dito sa side ng DRX. Talon now, retake ang maging palag nila mismo. Pero kita natin, sa likod ng toxic screen, nandun si Zess. Gusto talaga tapatan yung ating Jet ngayon. Cross, pero hindi niya makuha yung headshot dito. Whiff, eventually si Sushi Boys na lang yung binig naman niya. Pero in the cove, ayan na rin si Mako talaga ang kaya mag-turn the tide
side dito mismo. Ang Viper natin pumapalag pa rin. Ubos na ang oras ng Talon. At dahil lang doon, nabili pa ng DRX ang round na kinailangan nila. Saktong timing doon kay Mako. Red Bull clutch pa nga. Grabe, they are caffeinated and ready for this game. Napaka-hype naman po nagbinibigay sa atin dito. At isang malupitang replay kung paano nangyari yun, guys. Talon, ako, canceling out the flank. Kitang-kita mo naman. They tried the best that they can, DRX, but seems like Mako even stepping up with the play. That was like huge enough. Stalling out the defuse and denying Talon Esports na, well, you know, canceling out the efforts of DRX dun sa side na yun. Palakpak ko na naman no, sa Talon. Okay lang. No problem. No problem. Ang PMA nila. Yung sa DRX, nakita mo yun? Yung sa kanila parang, Wow! Iba yung ano, kailangan mo talaga matanggal yung tension. Ang raming emosyon dito sa action. Sa labanan ngayon ng dalawang Pacific teams natin. Pero ito na, DRX. Nakakita sila nakuha ng momentum at syempre, kasi medyo mag-aastos yung mga past few rounds sa side ng Talon. Sila lang ay mag-go for that eco state. Save the money para sa next round. Straight up tayo doon sa may B-site. Especially na, nangunguna na sana si Buzz dito sa kanyang push. Huy, ang bilis nun! Cruz, gusto pala mag-pick. Jiggle lang sana. Wala na talaga. Good night and goodbye. One left. Dito si Jit Boys. 1v5. Kung matapang ka, kaya mo to. Eto na. 1. Hindi lang basta tapang kailangan aim din. Pero nakatama naman siya. Kala ko trash talk na yun, no? Ay, hindi yung trash talk. Sakto lang do. Parang makikita mo naman talaga sa side dito ng DRX. I mean, they're pretty great. Not gonna lie. But for Talon, expected na yun sa mga buys nila. Sheriff lang ano meron sila. Sure, you can be fully reliable in your mechanical skill, but everything else not falling into your favor. Konti lang yung mga utilities na meron kayo. At of course, konti lang yung matatapon nila in terms of firepower, which is like quite unfortunate, but it was the situation that they had to deal with basically. Ito na, sama-sama na naman tayo. Pumunta ng B-side. Tatlong ultimate ready dito ang DRX at Cruz. Iba ang plano. Gusto niya unahin yung pag-updraft nun ni Buzz. Narinig na niya at gagamitin niya yung snakebite para hindi lang makapush yung Jet mismo. A little bit space para sa side ng Talon to go for the rotations. Galing sa gitna, gusto nila makuha tong pinch na to. Importante daw, para ma-hold down ni Cruz tong pag-anchor position. Pero ang ganda ng snakebite! Walang katakas-takas. May nanoswarm sa halap, may snakebite sa likod, at di na lang niya in-expect. Patay kagad siya. Hunter's Fury though, the call na tag pa nga dyan. Si Stacks at huli na nga siya. Ito straight line, muntik pa! Makakuha ng iba. Etong DRX. Mga spike plant na rin. Set up na naman. Lockdown pa nga. Ibang presensya at ibang pasensya na play ngayon dito ng DRX. Mukhang lockdown ang kailang posibleng ilalabas at mukhang hindi pa nga. They could use that in any point in time. And of course, Viper Spit ang kanilang lalaroin for now. But for this time around, Talon po, Sushi Boys making all the efforts to even cancel out. Of course, eliminate the problems here. That is gonna be Talon na pinipilit pa nga para makapagpasok, para makapagpatay. At si RB stepping it up. Marco once again, the Killjoy, the Viper is doing whatever they can to hold off their grounds, hold off their enemies that are trying to push them in every angle that there is. And we see them just prevailing over that Vipers with sulit na sulit sa mga angles na yun. At Talon mukhang walang magagawa. They can't just swim in there. Wala talagang magagawa doon ng Talon kasi ang ganda ng pastuhan ng DRX. Nasa taas pa sila ng green. Hindi sila makita at all inside that pit. At doon sa dulo mismo, kita natin yung spray, yung pag-position, RB and Mako especially, alam nila paano mag-coordinate dun sa pag-intel na kuha nila. Kita natin, no? Uy, si Kuya at si si kapatid. Si Kuya at si Bunso. Oo, diba? Saan yung middle child? I don't know. Hindi sinama. Baka nagko-coach. Bakit parang mas matanda yung coach sa... Oo nga, no? Ay, nako. Baka yun ang eldest. Baka naman. You know? Yun talaga, yung parang mas kuya pa sa kuya, diba? Yun. Mali mo, ito, delikado na to pag yung coach na mismo naglalaro eh. Lalabas talaga yung mga big brain energy dito ngayon sa DRX. But you know, kalmahan muna natin. You know? Time out muna tayo. At habang may time, ladies and gentlemen, the time now is 7 a.m. Time check brought to you by Dax PH. Thank you. Pero hindi yun yung message ko eh. Ano yan? Sa mga sumasali pa lang sa atin ngayon ganitong oras. Masasabi ko na lang sa inyo, mga kaibigan, mga kapuso, mga kapamilya, good morning. Good morning, guys! Third map! Oo, kami.
wala pang tulog. Kami, nakakita ng maraming overtime. At kami, nandito pa rin para sa inyo. So thank you na lang na nakisama kayo dito sa ating Filipino broadcast. At sana, enjoy nyo ang match na hindi pa tayo tapos. Unang araw pa lang, bubungad natin, Valorant. I mean, who wouldn't want that? Matatapos ang gabi, matatapos ang araw, matatapos ang buhay ni Garnet. At tapos na tapos talaga dito ang mga efforts ng Talon sa A-side take. Anong sabihin natin, Dax? Let's go. Ang hype na let's go. Eto, andito na tayo. Pero buti na lang nagsimula dito sa side ng DRX. Kita natin daw na nag-gets naman nila na mukhang marami dito sa A. Back na lang tayo. May rifle naman, diba? So, pwede na natin diretsuhin tong B site na to mismo. 6 HP na lang kay Cruz. Yun pa nga yung cascade para lang makakuha ng cover. Delikado si Zes. Tumakas na lang dahil doon sa snake bite. Pero dito pa rin sa may yellow. Getting ready na ang ating Buzz at RB combo. Pwede nga na diretsuhin yan. Pag mawala na yung cascade, mabilis lang yung duration yan in the first place. DRX though, still holding things down. Intay na lang. High tide muna para lang mas may cover. Cove pa nga rin. Making sure na protektado na naman. Walang makakakuha ng mga shots through the smoke mismo. 5v3 scenario at konti-konting nag-chip away lang yung DRX dito against Talon eh. Of course, aantayin talaga nila na kumalma itong mga ahon na pinipilit upang makapabagsak itong mga kuya natin coming in from Talon. Now the dome, it's gonna be the protection here. Si Buzz Ong pupuitas pa nga ng isa pa. Now, they could force out this plant or this defuse, but they could not. Si Sushi Boys, huling na matitira dito sa Talon at mukhang wala nang magagawa. Everyone from DRX is hungry for the kill. And we see another flawless play by Prime Gaming. Nana i-deliver once again ng DRX. But this time around, here on Icebox. Marami mo tong keywords Diba? Totoo naman. Nakabawi na nga sila dito sa Icebox. 4 rounds in a row after yung first train na nakuha kaninang Talon Esports. At nung gets na nila, okay, these guys can play the same game na ginagawa natin. Ito nga, nagiging epektibo ang mga Wolves nung Harbor at nung Viper. Konti-konti, dun na talaga nila pinapakita na gets nila yung composition. Pero kita mo yun? Nagtanggal ba siya salamin? Yun yung seryoso time na eh. Ito na yun. Diba si Clark Kent nagiging Superman? Yun. Ito na. Di ko alam sino yun, honestly. Sorry, my bad. Di ko pa memorize yung bagong faces ng ating new Talon members. Pero lockdown muna para sa DRX. Si Garnets, nandito na lang. Mismo sa site at ang heavy ng stack dito ng DRX. Yung site medyo naiwanan na towards the B. Malayo yung angle, hinodo Killjoy pero okay rin. Good shot para sa isa. Buzz gonna go on down. Ito na ang DRX. Planting sa itaas pero nahuli pa rin si Stacks. Tuloy-tuloy yung pagka-spam. Jit Boys, make sure na papatay na nga yan. It's 5v3. Delikado to para sa side ng DRX. Tingnan pa nga natin kung makakapalag pa nga ang attacking side kasi ayun na nga si Sushi Boys. Hindi pa siya tapos. Talon retake on A. This is not looking so good for DRX. But tingnan natin kung saan nila kayang dadalhin itong snake bite. Hoy, nakapag-hold ng defuse. Nakapag-half. Zes! Oh, naku, napakadelikado. Hunter Feeder ka lang kinakumit. At mukhang makikita naman bully natin. Talon, pipilitin tong defuse. Has enough time and of course, tatalon pa tayo dun, sir. Nahuli pa ni Mako doon sa may dulo pero buti na lang na half na kagad ng Talon bago pa sumama ang lahat. Tied up na naman. Finally, nakita na natin dito sa side ng Talon na nasira nila yung streak na dinadala ng DRX. At pag naka-early rotate naman sila, okay rin talaga yung pag-handle na sa mga sites mismo na pwede nila, I'd say, avoid yung mga bigger threats. Just go for the object, especially yung mga hindi pa gaanong kanda-handa and kunti-kunti. Ganun pa mga nalo-talon dito eh. Unti-unti talaga nakita natin how the other teams are basically able to dissect yung mga plays na ginagawa nila. And we all know Talon, they are like amazing retakes talaga dun sa A-site. I mean, I've seen multiple instances na nagagawa nila in the same type of choreography. And let's see if DRX is gonna be able to dance to their own beat right now. With the A-site still gonna be the objective for this game. Uy, makakonitin mo. Mako, ginagawa mo, Foxy. Muntik pa siyang lumuso papunta doon. Pero eto na, now seen. At gulat ka na lang nasa itaas. Gandang posisyon para kay Foxy. Walang makaka-expect ng ganong klaseng setup na ganon. And Talon, as of now, there we have Reckoning
At least, para makakuha ng konting space mismo sa site. Pero ayun, may butas oh! May butas! Kitang-kita, saan ka pupunta? Huli ang paa! At huli ka, boys! Sabi ni Buzz, tatlo na dito. RB also covered the flank. Ito na rin, si Buzz makakaapat pa nga. Saktong lakas at saktong angulo para sa kanya. Left and right, up, down. Kailangan talaga abangan natin to si Buzz. With amazing flicks. Nako. Talon wasn't ready for it. Kahit sabihin mo nakakuha sila ng controller smoker na posible pa nga maging against their favor for that post-plant. But if you look at the replay alone, those impact kills, the step up coming in from the Jet players was just enough to shut every player from Talon coming all the way from City, coming all the way from... Uy! Nice! Yan! Gusto ko yun. Grabe yung 180 talaga ng emotions eh. Gigas like... Uy! Ayun! Cute. Diba? Ang cute naman nun. May emosyon talaga. Oh, baby boys. Mga naisu. Oh, diba? naisu. Grabe oh. Ganito kadikit yung labanan. Sa totoo lang, nakakita na, uy, DRX versus SCA. DRX na yan, sure. 2-0 ganun. Pero after what we saw on Fracture, kitang-kita tong Talon Esports na to. Pwede pa nga consider na ito na ba talaga magiging main 5 nila? Na alam natin, hindi nakasama si Patipan. Pero, unfortunate. Grabe si Garnets eh. Grabe si Jit Boys. And gumagana naman yung nakikita natin dito sa Talon eh. Which is like, diba, parang, it's great that it's working, but at the same time, if you wanted to be dominant talaga sa C server, parang you gotta put up the best of the best dito. And of course, the best of the best plays. Mukhang naging aware na konti-konti itong DRX kung ano masamang binabalak or whatever Talon is basically brewing on A side right now. Apat sila nandun, iniwanan nila ang B. Ganon sila kakampante right now on how well they are gonna be able to pull off the retake. But with what though? They only have Classic, they only have the Stinger. The best they can do is play out for the trades and we'll see where DRX can take themselves here. Ang masasabi ko na lang here for the side of Talon, baka na lang gusto sana nila i-risk na mag-heavy stack sila at mahuli mga pitas here and there on the side of DRX. Pero kitang-kita natin ngayon, tingin na lang RB, sinusundan no? Sumusunod sa galaw mo, sumusunod. Nahuli pa tuloy. And now DRX, ready na talaga. Strong angle position here dito sa labas ng nung site mismo. Buzz again and again. Spray lang ng spray. Huli pa si Jit Boy. Saan pa naman nalaman yon? Stacks with the takedown. Ito na, shorty time. Let's go! It's Buzz time. Uy! Prime Gaming Flawless? May kasamang tibag? Nako, DRX, eto na ba? DRX finally figuring out everything. And of course, nako si Buzz na naman po. Can we actually see a quick replay doon? Thank you, Prime Gaming. Thank you, Prime Gaming, sa pagpapakita on what we all wanted to see. What was that spray? Doon sa smoke, kuha pa nga ng isa. Of course, shorty plays to even put the cherry on top dun sa plays ngayon ginagawa ng DRX. And for this time around, it's gonna be the start of something that we already knew in the first place coming out from DRX in their performance here in Icebox. Yeah, this is standard DRX right now. Ito na ina-expect natin mismo. Nakabalik na naman sila sa form same way na nakita natin sa Ascent. At mukhang yun na yung nagiging problema sa simula ng DRX. Yung iniintindi nila ano ang plano ng kalaban. Make the adjustments, especially kung makakuha sila ng timeout along the way. But ito na. Pisa ito naman. Para sa palag ng DRX. Paulit-ulit lang minsan eh. Pero kaya nga default eh. Doon ka pabalik. But, yeah, actually. At ang hirap din na wala silang binabago. Ang hirap na wala silang binabago. Ang hirap kung magugulat ka na lang na may ibang binago itong mga kalaban mo. You're not prepared for it. And of course, you're not ready for the emotional wreck possibly that could inflict upon you. Damage could be great for sure, but the objective is what they have to be prioritizing right now. And if we're looking at the side of things here na nagagaling sa Talon right now, they have their efforts once again. Controlling at the mid-control RP, ilang beses na yan. Pangalawang beses na yan. Kuya, sir, what can you do? Hunters for sure. Tagging out everyone here. Coming out here para sa side natin. Mako, mukhang makita natin nakakaamoy ng flank. Nakakaamoy ng mga frags na makukuha pa nga nila. Now, Garnet S, lalabas ng Bladestorm, lalabas ng Cloudburst upang makapag-push, upang makakapagkuha ng isang duel. But mukhang hindi isa ang kanyang kaharap. It's two, and it's gonna be another. And the 2 consecutive rounds na makuha ng DRX from Talon right now.
Yeah, tayo talaga ng Talon maging extra ambitious sa mga angles. Si Foxy, ginulat na lang na naman isang tao doon sa mid. Pero parang yung nagiging problema ngayon ng Talon Esports doon sa main forces, sa players na kailangan mag-trade efficiently. Hindi nangyayari. Nakaka-triple kill nga sila. Nakaka-set up pa lang ng tuloy-tuloy. And as of now, Talon Esports struggling kasi hindi sila makaka-keep up sa pag-execute dito ng DRX. Alam naman natin, tong DRX squad na to, ready with this kind of composition. Talon, parang tagal na lang. Gusto ilabas nga yung icebox. Versus totoo lang, iba pa rin ang usapan. Nakalaban mo yung DRX. Nakalaban mo yung pinaka, I'd say, strongest team na nakita natin dito sa Pacific scene. And ito na, si Cruz. May plano sana. Judge muna in hand. Naghahanap ng biktima na lalapit sa kanya. At si RB pa ang nakatutok at nakahanap ng kill na yon. Pero ito na, Foxy Garnetes also fighting back. Si Garnets makakadalawa nga mismo. At magiging 1v2 na to. 1 HP and a 3. Muntik pa sana. May chance makatransfer. Pero yung shot talaga ni Garnets ang magpapatunay ng round dito sa Talon. 5-7. 5-7, ulit-ulit ginagawa ng DRX. And of course naman, ini-expect na yun ng side ng Talon. And of course, kailangan talaga na may babaguhin. What is gonna be the different approach here? Could they put this out in raw skill, raw frags na pipilitin nila for that engagement? For sure, it did work. But for this time around, Dax, kita natin dito na ang halftime ang kailangan natin, you know, to take into consideration dahil the tables have turned. It's gonna be a different situation here and now. And 5-7. It's already too close from what I imagined the scoreline to be. But for DRX, I'm pretty sure there has to be something else that we could be expecting in their defensive efforts for the second half. Sana all po! Happy birthday pa. Ano ang favorite happy birthday song mo? What? There's different variations? Huh? Marami. Hindi mo na marami-raming happy birthday songs. Ano ka ba? Pero... inform dun ah. Oo, sige, turuan kita mamaya. Pero ito ba, ano ba ang magiging cause for celebration dito sa two teams natin ngayon? Kita natin Talon Esports na bit by bit, especially in that last round, meron naman silang palag. They have that chance to make those anchors work. Pero ilang beses na lang na yung DRX pa nakakatch ng extra element. Na sige, sila pa nga nahuhuli. Sila pa nga yung nagiging lugi. Ready pa rin yung nakikita natin side na at the very least, here for DRX in the meantime, iniisip ko na lang kung paano pa kaya nila gagawin tong mas malinis. Because there's still always that frag potential, guys, sa Talon. Nakita natin, especially in the last map, yung pag-shutdown kay Garnets was one of the defining factors para mas madali ang buhay nila. Can they do it yet again? Nasa nag-swap ng sides na tayo. I mean, they have all the time that they need right now. Sila na yung nag-aabang ngayon na push ang side dito ng Talon Esports. Sila na yung mag-aabang na sila yung mag-aabang on yung mga players that they're gonna be able to shut down, to kill off, to frag out. And, you know, parang at this point, it's just gonna be a waiting game. And I'm pretty sure DRX fully understand their side here on the defending. And for Talon though, the challenge is for them right now is what type of plays are they gonna be able to put out that DRX would not be well prepared for. We all know that both sides have every capability on taking each other out, but this has been a test of their endurance, a test of how various their plays are right now. What else do they have inside their box? What else do they have in terms of individual, like pocket, like decision making that could make a split second? And I do hope na makikita natin to lahat ngayon. Parang may naghihirapan mo, tatlong language na sabay-sabay mo dun Oo, ngayon, parang may narinig ako, Ponting Bisaya ba? Tapos may Tagalog, tapos may English. Grabe talaga. Everything. Kung may mga Miss Worldwide, si Ling, Miss Pilipinas talaga. Started from the Davao, now she's here. Nandito na naman tayo. Ito na naman. Lalo na naman ang Talon at ang DRX. Sino ba ang magtatapos na magwawagi at mag-move on para i-represent ang Pacific? Abangan natin kasi dito tayo sa pistol. Pero syempre, DRX, handa na naman dito sa may B-side. Double stack pa nga. Andito rin si RP kasama. Ready mag-play ng back-to-back sa kanyang teammate kung kailangan man yan. Talon though, initiate now. Slowly but surely, nag-iintay lang kung meron mag-peek out dun sa may talking screen. Cutting noise hanggang magtatapos sila ng snake bite. Ito na ang cascade rin para doon sa cover.
DRX, planado nga nila mag-try to go for the retake ng 5v5. Ito na ang regroup rin muna natin dito. Jit Boys gonna get the plant going. At ito, nice wraparound kay Sushi Boys, pero na-expose kagad siya at siya pa nga na-punish. Sayang na lang, yun na sana yung pitas para kay Sushi Boys. Pero ang DRX lumulusob na dito para sa retake. Naku, pipilitin pa nga nila. Perfectly timed rotation leader nagagaling here from the side of DRX. But Talon mukhang inaabangan na lang sila. RB at Mako stepping up to the play once again. Diffuse mo. Taktong tiwala lang sa kampe. Tingnan natin kung kaya niya ipupush. Kaya niya i-hold up yung mga kalaban. But RB, nako, holding off that defuse. And of course, we finally see Talon crumbling down on their pistol. Ang ganda sana na ginawa nila dun sa objective na yun. Wala magagawa yung Talon eh. Andun na yung Cove. Ayun yung shield. Bawal bumaril kung hagang pumutok yung bubble. Ganun talaga. At DRX, at say, medyo swerte sila eh. Okay na sana yung flank, pero critical errors eh. Ito yung mga kills na kailangan makuha ng Talon para makuha ng momento. Pero hindi nangyari. Instead, RB stepping up. Triple kill para sa kanya. At dito na tayo into the next round. At mukhang ready na naman yung DRX. Heavy stack na pupunta sa B. Mako, ito na naman tayo. Kakayanin mo ba ang marami? Kitang-kita na. Nanguna nga si Foxy. Pangalan pa lang. Gusto talaga maging wily, maging sneaky, maging cheeky at maging mabilis. Dart 10, itatapon na dito. Stacks though, waiting. Doon lang sa kabila. Sana magandang angle. Pero ito na, high tide, nakaharang. DRX. Happy already makakuha ng unang pitas. Pero naghihintay sila ng rotations if ever. Dalawa pa nga kay Mako. Na-shutdown na nga yung pag-plant. Stacks, gandang sayaw. The moves here from DRX. Pangalan talaga. K-pop choreo. Ikaw na lang, Sushi Boys. Andan may kusina sa taas. Eto na ba? Ikaw ba ay mahihimay ng kalaban ngayon? Maghihimay ng kalaban or splitting everyone's head open dito. Now, saktong abang gaming with the classics of course. Wala masyadong magagawang damage at mukhang inaabangan na lang siya dito ng side ng DRX and just fall into his own demise. Now, Talon Esports, I mean, you could not really expect much from them aside from that last call for desperation with that pistol round na napipilitan pa nga sila to even play around on. For DRX though, parang hayaan nyo na lang sila lumapit sa atin. We don't have to rush anything. Hindi natin kailangan madaliin yung Dax. Kailangan lang natin sila, diinin where it actually hurts, where Talon has to inflict or accept more damage coming on from the opposition. At na yung pressure point though ng Talon. Makakakuha na sila ng rifles. And perhaps, ito na yung round na hinahabol nila para lang makabalik dito sa larong to. Di pa tayo tapos, ladies and gentlemen. Kita pa nga na itong A-take ang magsisimula sa lahat. Garnets, lusob na lang dyan. Naka-try and play onto the eastern quadrant. Sushi Boys nakapitas na rin ng isa. Pero dito sa sulok sana para kay Zes. But it stacks now. Making sure that trade happens. 3v3. Backside pa rin. Kontrolado dito ng DRX. Talon lalagay ng high tide para lang maharangan yung rafters. Pero alam kagad ng DRX saan sila pwede lumaban. Yung spike nandun na rin sa side nila. Hintay na lang ng panahon, paraan. Tong toxic screen na to ng DRX, hindi tatagal ng forever. Walang forever at wala muna silang makakuhang vision blockade. It's RB now getting ready. Si Sushi Boys mangunguna na naman dito. Konting smoke na naman. Nanoswarm kaya thrown on overtime na nga swing. At yun nga, tulong pa ng shock dart. Si Cruz, ninunahan na talaga ang palag from up top. It's Talon making it happen. 6-9, nicely done. Walang forever, pero may comeback ako naniniwala dito. Talon, kayang-kaya. So ano yun? May break period lang. May break period. You have to take some time away from each other para malaman mo, ano mga maling ginagawa ko ba sa relasyon na to? How do I make it work? And Talon definitely made it work here. You see them. Huh? Tunay na assessment. Tunay na assessment talaga. Ganyan tayo magka-self-worth, di ba? Hashtag self-awareness. Single awareness, self-awareness. This is the perfect time naman para sa mga singles natin dyan. Oo, maging doubles na kayo pagdating ng next February, di ba? Ganun yun. Hashtag self-improvement din. Grabe. Pero parang pwede tayo gumawa ng talk show yung sa umaga na mag-hello tayo, magsasabi ng weather, mag-yoga, tapos magbibigay ng inspirational quote. Full routine yan, Dax. Alam mo na. Committed. Committed yun. Committed din tayo sa casting. Kaya nga nandito pa tayo ever since 1 a.m. Dalawang series na malapit pero hindi pa tayo nakakita ng katapusan dito sa ating Pacific Showdown. Talon makakakuha na ng 3. A-site completely controlled. At DRX, tama na yan. Back na tayo.
Back muna tayo. Sayang, Phantom. Kung mamatay, ano dalhin ko next round? Wala. Wala kang baon. Hindi ka pa bibigyan masyado ng money ni Mami, di ba? Oo nga. But yun na nga guys, 7-9 muna tayo. Medyo kumalma saglit yung mapa. Kailangan muna natin mag-save. Kailangan muna natin kumalma though. Because si Talon mukhang nagsisimula ng uminit. Sabi ko sa'yo, comeback. Comebackable. Ito na yung comeback na inaasahan ko talaga sa buhay ko eh. Nagagawa pa. At isipin natin, hindi lang naman DRX maganda yung track record dito sa Icebox. Hindi lang DRX yung tipong okay yung recent results nila. Huwag natin kakalimutan, diba? Ano, mabalik na ako dun. Naisip ko lang rin eh, parang nung Sersha pa sila, ito isang malakas na mapa para sa Talon Esports. Nung X10 pa sila, ganun rin. At dinadala nila tong map na to sa international competition. Narinig mo yun, Wendell? May history ang kwento dito ng Talon. Kaya nga, his story. Kwento niya. Medyo kinakabahan ako. Baka mamaya masyado kong inaasar. Ito si Wendell ngayon. Mukhang papawiin pa nga. Itong good juju nangyari sa Talon Esports. Alam mo yung mga tahimik talaga yung kailangan bantayan. Ganun silent yun. but deadly. Thumbs up muna tayo dyan. Thumbs up! At time check, 1 minuto mo lang po matitira to play around para sa Talon. At 7:30 AM na po. Umagang kay ganda, bungad natin ay Valorant na naman. Diba? Alam mo naman how that song goes, diba? Basta tayo magkasama. Laging merong umagang kay ganda. So thank you sa mga nakikinood at thank you kay Ling nakasama ko pang gising dito sa ating set. Gising na gising. Kitang-kita the best that Pacific has to offer right now. Galing SCA side, galing Korea side. At ito na naman tayo sa may A side. Mawawala na daw yung high tide. Kulang sa cover. Dito ang Talon. Kontrolado na ng DRX yung sightlines. At ito rin sa itaas. Si Buzz. Binabantayan lang yung Ness as much as possible. Konting aggress is an eco state here for the side of DRX. Kailangan na protektahan si Zesto pero siya pa nga unang mamamatay. Wala ng rifle at wala ng laban. Halfway para kay Stacks. Kakayanin pa ba nila na Scando exposes ano ang intensyon ng DRX? Tiwala sana pero kulang pa rin ang oras nila. Talon isa na lang para makuha yung tied scoreline. Isa na lang at mukhang kayang-kaya talaga nang hahabulin ng mga tropa ko dito sa esports scene because tingnan mo naman kanina, konting kalamangan lang meron ni DRX but ngayon isa na lang Dax. Now they have the ultimates being online coming out here from Foxy at kay Cruz to further solidify yung mga post plans na ni-expect ko para sa kanila. They have all the time in the world but you know, speaking of that, speaking of time out na naman from DRX. Ano ngayon ang kanilang gagawin? Ano na lang kanilang pag-uusapan? It's the perfect time to do it. Ano bang mga mali? Ano bang mga latest news at updates sa mga chika ng mga coaches ngayon? Paano kung ganun lang pala ginagawa nila? Tactical post para sa ganun. Tactical post para sa team. Biglang papatch naman dun sa kabilang coach. Uy, kamusta na kayo? Kamusta? Ay, di, baka paano kung flip-topan, di ba? Paano kung labanan? Battle of the Trash Talk para magsira ng mental. Mental game din pala itong Valorant, ano? Doon pala yung 6-man, yung coach mismo, spitting them bars. Nag-one-on-one yung mga coach sa gilid. Pero suntukan. Joke lang. Grabe yun. Parang ano yun, chess boxing. Hindi lang pala sa basketball may suma-sideline. Dito rin pa sa Valorant. Anong klaseng basketball pinupuntahan mo? Ingat ka doon. Ako din. Ay, nako. Ang gulo ng barangay namin dati, Hindi ko rin naiintindihan. May pagpunta ko, kala ko mag-shoot lang tayo din. Oops, ba't biglang nagsasapakan na? Ginawang octagon yung rectangle court eh. Galing eh. Ibang shape yun. Naging physical. Oo. Physical damage. Physical? Mental damage ngayon galing sa mga coaches daw. Grabe, may damage types pa talaga. Pero ito na. Time for us to get into the next round. At kita natin, Talon. Ready na naman, tumalon, papunta ng site. Ay, pumangga doon si Garnets. Pero yung Snakebite rin naman, nakaharang. So, at the very least, hindi siya masyado mag-overextend dito mismo. Garnets. Tayo na naman kung kailan bababa tong high tide. Ang hirap lang kasi mag-push doon sa may wall, tas bigla na lang may bago pa. Nag-change ng color. Nilagyan ng konting yung sa pool, yung chlorine. Ganun lang yun.
At mukhang naging clear naman lahat. Konting gamayon lang tayo dito sa site, guys. At mukhang nakakapasok naman muli ang Talon Esports, GIT. Oh, Jit Boys. Mukhang nakaka-cover pa nga siya ng dome. But si Carnet S, mukhang inaabangan pa nga sila. The same plan, the same everything, positionings, and of course, RB is gonna be there as well. Hindi magpapahuli sa aksyon. Foxy, napupunta po tayo dito sa isang 1v2 na isang mabilisan. Has one chapter na kanyang magagamit para sa Viper na nagpa-play on backside. Pero si Mako naman po ang magwawagi with another anchor. A-site na naman ang kanyang posisyon at mukhang ito na po, magsasart yung prosesyon na naman ng Talon Esports. Dahil naghahabulan tayo dito, Dax. Grabe, ginawang funeral kagad. Prosesyon? Ano to? Santo Niño? Well, they have to pray for whoever they have to worship right now. Because look at this. Oh, man. DRX and Talon, ang lapit ng labanan. Timeout out of timeout. At isa namang moment para sa mga coaches natin dito. Balik na naman tayo sa kwentong posisyon ng DRX. At compare natin doon sa second map mismo, diba? Doon sila sa depensa nanalo ng tuloy-tuloy. Doon sila sa depensa nag-completely shut out ng Talon Esports. At kita natin naman yung playstyle ng DRX. Kung mahanap nila yung prime targets, di mas madali yung pag-retake nila. And goes to show, mga committed angles na nakita tayo, na ready sila Zes, ready kagad sila RB, sila Buzz, na makipag-engage as soon as possible dependent sa pag-setup ng kalaban. At that kind of activity sa map like this, at least nasisira mo yung magiging plano, especially ng Talon Esports. Kita natin yung timing ng DRX mismo, especially against the walls ng Harbor. Napapansin nila kung kailan sila pwede mag-push at malaking bagay yung activity nila eh. They're always in that prime position na ready lumaban kung kailangan na nila mismo. Which is like, timing talaga, it could be the greatest factor kung what could make or break a play sa mga ginagawa ng team mo. And speaking of that, quick pacing po ang ginagawa natin dito sa A site, and Talon might have another thing brewing once again. Not anything hot here. Just yet. Wala pang utilities. Tumakbo lang. Walang tinapon pa nga na iba. Aldron could be great para makukuha natin si Zes dito para makapag-impormasyon sa top site, but it's not anything just yet. Nagsi-zipline. Keep it quiet, Ra. Sabi ni Sushi Boy, shh lang kagad, shh. Hindi ako makikita ni Zes versus Zes. Nakatambay. Nakita na rin yung pa, pero wala pa rin. Mas nakaposisyon si Sushi Boys dahil nakatingin pa nga ba si Zes. Makoto, laban pa rin. 4v3 na to. Difficulty here. Operator, hawak na yun ang DRX. Pero RB, lalaban lang na lalaban. Hanggang meron siyang makakuha pa dyan. Lockdown, no. Sinira na on the side of DRX. Ito na Talon making space with their own. At baka naman, mukhang mag-aanan naman tayo. Tayo ay magsisave para sa operator. Stacks, upgrade ang baril. Thank you very much. Okay na, di ko na kailangan bilhin to Yun lang kailangan na bilhin para sa second round. Sa next round. At mukhang hindi na kailangan natin intindihin kung bakit kailangan talaga itong mga saves coming out from Buzz and Stacks. They barely have anything in their economy. Kahit sabihin mong, magre-risk sila to put out those plays na makakuha ng iba. It's not even worth it. To lose an operator is just putting so much of your investment down the drain and... Hoy! Ano ba yan? Yun na yun eh. Ano yan? Nagulat. Bakit yun? Yun dapat yung Please, nire-replay. pa-replay naman yun. Patingin nga nangyari, boss. Kulit eh. Kulit ni Jit Boys eh. Sinabi na sa kanya, Jit Boys, behave. Kaya pa kailangan pa ng chaperone eh. May pangalan pa sa pangalan boy. Anong isang... Hindi ko alam. Ako, worried ako kung baka pala bawal sabihin yung mismo eh. Just in time? Ano yung just in time boy? Yun yung meaning ng Jit? Could be. Baka pangalan niya. Feel ko pangalan niya, no? I'm not sure. Add mo nga lang siya sa Facebook, baka malaman pa. Pag ako in-accept Dax, invite ka sa kasal. Wow! Nahanap ko na. Pangalan nga. Si parang Gitana. Diba? Ako, joke lang pala, Indax. Parang delikado pala. Feel ko. Joke lang yun. Feel ko, huwag tayo dyan. Masyadong. Kaya nga, boy eh. Cheat boy, hindi cheat man. Cheat man. Medyo bata pa, Ling. Pero ito rin tayo. Give it time.
Let him cook. Ibang usapan na yun. Pero, pangalan naman ng Talon Esports dito, kita natin na many a scene na gumagawa sila ng impact at dito especially representing Thailand dun sa Pacific side ng league natin. Top talents from what has been always a top team sa APAC mismo. Ito na, Hunter's Fury daw ang ilalabas. Kulay ng green at blue. Nagsasama na naman pero DRX handa doon sa likod. RB finds Sushi Boys for Garnet. Nakakuha nga kagad at tatlo. Yung kutsilyo talaga kasing sharp pa as sharp mismo. Sharper than sharp, faster than fast. And Garnet's right now keeping the side of Talon in a strong spot. Yun nga, makaka-plant pa nga dito ang ating Jet. Lusob lang ng lusob kung kaya. Si Zest naman naghahanap kung saan pa pwede pa tumago dito ng Talon. Kita na si Foxy for a tag back. There you go with the takedown. Isa na lang kailangan dito para mamatay si Zest. Can Garnets find the opportunity? Hinahanap niya yung angle. Nakita na daw yung blades na lumulutang. Alam kagad ni Zest saan yung kalaban pero wala kang kwenta naman yung info na yan kung patay ka dyan. 4 para kay Garnets at ito na 10-10 na pawi pa rin. Man, could have been a miscoms na nagagaling kay Zest. Parang hindi ko naman in-expect na gagamitin pa niya yung recon ball to even scan even further dun sa backside. Alam talaga natin it's pretty standard play. Ole, sige, ikaw na maglaro. Ito na naman tayo. Nagba-backseat na naman ng mga casters. But yeah, kung isipin mo, it was like basically the only crossfire na ma-anticipate mo. Coming in from generator to maze. Anong problema? It's just that. Huwag ka matakot. Magsalita, Ding. Trabaho nga natin yan, di ba? Trabaho natin magmarunong. Hindi, ito yun na. Ito yung masasabi ko. Iba pa rin yung perspective na nakita natin lahat eh. Oo, totoo. Parang sila, Daya sa atin, kulang sila ng info. Tayo. Totoo. Diba? Pag sinabi ko, may sa mid, di ko naman dapat kita yun. Meron tayong hindsight. Meron tayong full picture. At kita natin dito sa picture na to, marami na naman green at blue. Viper's Pit sa likod na naman nung side. At RB nakalinya para sa kanya. Knocking naman like domino. Simple lang yan sa side ng DRX. At tuloy-tuloy na lang nila hinahanap yung mga pitas. Disengage daw para sa Talon. Pero kita natin sino nag-iintay. Buzz. Waiting lang doon sa may garahe. Pero mas okay pa to sa side ng Talon. Try to play towards middle. Delikado daw if someone does play boiler. Pero syempre kaya nga yung Poison Cloud nandyan na naman. Rotate. Sana dito sa side ng Talon. Punta sila B. 4v2 na muna to. Tulog pa yung alarm bot. Ang aga Gisingin mo naman gamit isa pang alarm bot. Ano ba yun yung alarm pa yung tulog? medyo baliktad. Ibang snooze button na yan, ha? Oh, but you know, ibang snooze, ibang button ang kailangan natin ba-press. Nako. Kailangan natin makaklik pa ng heads because we really need those impact frags makukuha pa dito ni Cruz as he decide to even further push on away papunta sa kitchen. Maka-cut off ng rotation, posible pa nga. Oo. Taas ng hot ka nga, magiging alanganin dito. Kailangan nila mahanap though. As soon as possible, si Stax nakaposisyon lang. Ready. Makahanap ng kotak. And then yung snowman. And Stax! Kahit sa taas, kahit sa baba, anumang direksyon, siya ang tunay taga 360. Alam na alam. Handang-handa. Ganyan talaga ang kaya ng DRX. Ibang ibang level ng DRX ngayon. Nagising pa sila. Yung mata mo biglang dilat na dilat. Like, ha? Nagulat din nga ako eh. Can we get a quick replay? Ayun. Ay, hindi. RB and Mako moment to. RB and Mako mamaya moment. si Stax may kita mo sa dulo ng highlight, diba? Wait ka lang. Patience. Hindi, fist bump lang Fist makita bump. natin. Okay, sige. Ako pala mali. Sorry, Okay. akin. It's better. It's better na ganito, diba? Gusto ko yung masusurprise na lang tayo kung anong kaya magagawa ng mga players dito ngayong gabi. Surprise mo ba? Honestly. Sa DRX at Talon, ito talagang kaya ng palag. Dikit labanan. Grabe yung scoreline kahit dito sa decider. At syempre, parehong map natin ngayon dito sa semifinals. Alam naman, kailangan talaga makamove on to the next round. And as of now, Talon nag-iintay lang ng chance. Kung meron man dito sa DRX mag-over commit. Pero stuck sa jiggle lang ng jiggle eh. Gumagawa ng exercise para sa sarili. Konting cardio dito sa sulok. Pero habang nangyari to, dyan rin si Buzz.
nakapwesto sa itaas. So parang gusto gawin dito ngayon ng DRX. Punish kung may mag-overextend papunta ng backside o ng second floor. Intay na lang at kita kagad si Garnets. Huli kagad siya ng spray down ni Buzz pero hindi naman siya mapipitas. Intay rin si Jitboys dito kung magkaka-dart man. And Zess looking to get a bit of intel anyway. In the end though, Talon, sila pa nga napa-reset dito at naka-hold lang yung Macdo eh. At mukhang nagkakalabasan tayo dito ng pagbaburn ng utilities na ginagawa din ng DRX. They even tried to secure more information. But impormasyon, Francis, what we need here from Garnet. At mukhang siya pa nga magpe-perform, magbibigay. At mukhang magpa-plant po. Dito, Sushi Boys, naku, mabibitas ang napakaaga. Wala pa tayong killjoy, wala pa tayong anti-flag na makukuha. But we don't even need that situation. We don't need that factor here to contemplate on the play na ginagawa dito ng DRX, and we still have to see how will they push out this wall. Yeah, DRX. Ito pa nga sila. High tide lang para sa cover counting spray. Garnets though, inaalagaan ng DRX ang taga-defuse at si Stax hindi na binitawan. Gusto nang tapusin ito ng DRX at sila na ang sa match point ngayon. Isa na lang at mapapatumba ang Talon. Isa na lang para tapusin to at magpapauwi ng ating kababayan dito. I won't say kababayan, I mean they're fellow Asians, but it still works that way. All support goes in coming out from both casters towards these teams because they have putting out so much, giving out their own identities, what we have been known for. Oh, Asians is doing it better. Ito yun. Grabe. Taas ng standard talaga. Sasabihin ko lang sana, mga ka-region. Diba? Okay lang, kita-kits sa Seoul, Korea pagdating ng Pacific League. Pero eto na tayo na naman. DRX, matatapos na ba nila ang series na to against Talon and keep that natural order? Mukhang eto na. Umpisa pa lang. Pangalan niya ay Buzz. Buzzing on away at mukhang it's not gonna be his, like, wing beats na maririnig dito, fluttering away from the engagement na pinipilit dito coming out from Talon Esports now. Tumatahimik ang mapa, it could only mean one thing. Posibleng mag-rotate. Nahuli pa nga si Cruz ni Stax. At mukhang they're spread across the map quite thinly dito. We need the information coming in from the Solo Recon. At isa pa nga, makukuha pa nga ni Buzz dito. At Talon is left with the last two remaining. Garnet and Jit Boys, what can they do? Mga baguhan talaga. Sana mag-play ng hero yung core na inaasahan all the way galing Extended Sersha. Wala na para sa round at baka yun na rin yung maging chances dito ng Talon Esports going to the wayside. Run it down. We hear it. Ito na ang reckoning. Ito pa yung lockdown. Nag-iisa na lang dito si Jit Boys. 30 HP. Kailangan niya sirain yan pero makas na huli pa siya ni Mako. Ito talaga ang tunay na top sa APAC. Tunay na top sa Pacific. DRX, they move on. Hindi sila magpapatalo sa SEA at all. Well deserved of the title of them being crowned as I could say like the kings of Asia right now. With the given plays, how cleanly they're basically doing all the executes, the defenses and all the players just stepping on up. You cannot be disappointed in the individual and gotta say what they're known for with what this team can basically do in this level of competition, in this series. Nakita natin kung gaano kalakas ng mga tarima ngayon dito ng side ng DRX at how well prepared they are here on Lock in Brazil. Pero grabe talaga. Talon Esports, what a run! At kita, contender truly to that crown moving forward sa mga leagues. Ni-expect na marami matatanggal sila maaga. Pero 2-2-0 ganito kadikit against DRX. Laking bagay na yun. Yung fellow scrim partners na palagi na lang kalaban, sobrang familiar ang isa't isa na ganito. Pero alam naman natin, pagdating ng tournament, DRX pa rin ang nangunguna. Kung ganito nakalapit yung gap between Talon and DRX, mas may hope pa nga sila in the future. Kailangan natin bantayan talaga ang Talon Esports ngayon. Kailangan natin bantayan ang Talon Esports but we still have our eyes locked in for DRX. I mean, they put up really quite an amazing performance, diba? We witnessed their growth here so far in the Asia series, in the Asia Challengers, in VCT alone, and I gotta say, I'm quite proud of how far they've come. But you gotta give it to DRX once again. Alam mo, masaya din sa DRX rin. May pagka-honorary Brazilian sila eh.
Di ba nakikibamos sila? Si Stacks especially. I like that. Vamos! Na-learn niya dun sa mga Loud Boys noon. Pero sa konting highlights makikita natin dito. And really, Talon Esports may laban talaga. Kitang-kita na same school of philosophy. Parang pumunta sila ng parehong grade school. Pero yung isa first honors, yung isa second honors May lang. philosophy ang grade school Oo, nyo? ganun talaga. Diba? Meron tayo. AMDG. Actually. Nakakalimutan mo na ang Napapaisip ating ako. roots. Napapaisip ako doon. Magis tayo dito, pre. Pero majestic effort galing sa side ng Talon, but an even better string by DRX. Dun sa dulo talaga, di ba? Nakikita naman natin, eventually, nakahanap ng DRX yung control na gusto nila. Yung mga pitas na sobrang malinis, sobrang sublime, na bigla na lang, simula pa lang ng round, alam mo nang tapos na para sa side ng DRX And for sure, the crowd, the map, and everything else dito sa larong to just bows down and fully submits to whatever play na binabato sa kanilang DRX. Really good then. And for the meantime, you gotta appreciate these players. Man, they worked so hard to even make it this far. Diba? Konting taste ng ano ang magiging Pacific League. Ganun ka-hype ang mangyayari in the future. At feel ko yun naman yung rason na ng lock-in eh. Kitang natin, inter-region competition. Pag same region, mas spicy pa nga kasi alam mo, pwedeng-pwede pa mangyari yun ulit. But that is gonna be a win for DRX. Nanalo kanina ang Loud. So, mukhang silang mag-move on to the final round kung kailan pa matapos yun. But Ling, ito na ang katapusan ng alpha matches. Meaning nun, babalik tayo sa mga round 1 dun sa Omega. Diba dalawa yung circle dun sa mga promo? Dun na tayo sa kabila. Napila pa na natin to. At isipin mo, sino first game dun? Siyempre, Team Secret versus Liquid. Nako po. Nakita mo ba yung post na ginawa ni Dubstep? May nag-PM sa kanya na sinisimp daw ng girlfriend ni... na nanonood kay Dubstep, kay Nats. Sabi niya, pre, talunin mo yung Team Liquid na dun si Nats. Crush siya ng girlfriend ko. So may maaasahan talaga tayo dyan. Pero hype niyan for the future. Ngayon, let's pass it over to the host. Breakdown yung nangyari sa mga series natin today. Good morning and maraming salamat Dax and Link2X. Finally, Link2X na tayo. Wow. Tsaka Dax because we are ending yung alpha stage natin. Alpha series pala. Alpha bracket. Ngayon nga, sabi nga ni Dax na pupunta na tayo sa Omegas sa mga susunod na araw. Pero bukas, pahinga muna tayo. Kasi, well, kailangan nating i-conserve yung enerhiya natin para sa Team Secret na mangyayaring labanan. But before that, pag-usapan muna natin, Reby, yung buong series natin. 2 series natin today. Tapos puro best of 3. Nag-game 3 tayong lahat. And wow. Wow, yun lang masabi ko. Wow. So, DRX. Dito muna tayo sa DRX and Talon. So, ano ba yung mga pointers mo dyan? Well, for DRX versus Talon, I feel like, yung sentiment ko is the same as earlier. Parang, DRX sets the meta for everybody and Talon, heavily studies it. And again, everyone in Pacific has scrimmed against each other. They're very familiar with each other. But in the end, again, like we just saw in Icebox here. Tagalogin mo nga. Yung nakita natin sa dito sa Icebox. As we know, since DRX yung kalaban nila, not only did they learn DRX's Icebox strat, pero inaral nila kung how to counter it. Exactly. We didn't see this versus Cloud9 because DRX, yung unang pinakita nila is against Cloud9 yesterday. Cloud9 didn't think to even shoot through Nest. Exactly. Through the Harbor Shield. And ngayon, we saw that from matagal yung adjustment ng C9 kasi yung ginawa ng Talon, nung panood nila yung laro, so alam nila anong gagawin. And exactly. Kudos pa rin to DRX kasi even if yun yung pinaka-winnable strategy nila sa Icebox, di natin nakita na ginawa nila yon straight out. Parang never nilang tinry man na okay, hindi siya gumana this time. Gusto nating ulitin, baka gumana na. No, hindi sila very stubborn sa kanilang mga strategies. They were fluid enough to create a new strategy para mapanalo talaga and ma-close out. And then credits pa rin kay Talon. 10-13 showing that gods could apparently bleed sa DRX. And from Dax nga and Link2X. Totoo nga, the kings of Pacific yung si DRX. True, pero again, props to Talon. They're coming this close to beating DRX and
advancing in the series. This is a real statement maker because again, DRX, one of the most consistent performers in the Pacific and in Korea, consistently the champions in Korea 2022 Stage 1 and Stage 2, and again, 3rd place for Valorant champions last year. Exactly. So the fact that Talon came this far just means that just shows, kung gaano sila kalakas na kasi team. umabot sila ng Game 3 and hindi siya stamp. And ito lang din, if we are going to flashback with what happened before with DRX bilang 3rd placers, let's not forget yung Loud, yung nagpalaglag sa kanila dati. So, 0-2 sila ng Loud. So going into semifinals, it's gonna be DRX and Loud so once rematch again. ulit. Pero bago man lahat, tingnan natin si Mako, player stats, yung Viper ng DRX. So, isa siya sa mga one of the fluid players ng DRX in this series, in this Game 3. Kasi didn't really try to force out yung strategies na nag-work sa kanila before. Mostly, nasa B yung average na plans nila when they were playing attackers. Kasi alam nila na nabasa na nga sila. And then, may hina-highlight dito si Direk na icebox daw, equals kahon na yellow. I think that was for me. Para sa'yo talaga. Pero, I mean, for Icebox, I think we should really highlight yung use of the Harbor walls. Pero for Mako, we have the Mako's Viper walls, yung may decay, and then we have Harbor's walls with the slow. So, parang as a defender, attacker, just going into that site, parang you're setting yourself up for disaster talaga. Totoo. Well, great games. Tatlong best of 3 and naka-experience nga tayo ng limang overtime. Grabe. 5 overtime yung nangyari. And, tapos na yung alpha brackets, nasa semifinals na tayo. So, in short, papahinga muna tayo lahat kasi, again, yung first, yung debut game ng Omega stages or Omega brackets is Team Secret. And Pinoy Pride! Lalaban talaga tayo dyan. Kaya tayong lahat ay magre-relax muna after Dark Day. And then again, Rebby, bago man tayo umalis, pwede mo bang sabihin yung Valorant in a cute way? Valorant. Well, Valorant and vamos! Sinasabi nga nila sa Brazil. Ako nga pala si Juicy Brucey at eto naman si Ribixco. Kami ay magbabalik para sa Omega Stages Brackets Series. Kung naman tawag ni dyan, Team Secret, Team Liquid. In 3 hours, game na. Joke lang. Patayin nyo lang. Mag-announce din kami but it's gonna be after our break. See you on the next time for Omega Brackets.